Do it.
Hello guys, welcome sa ating napakagandang pre-show here at VCT LOCK in São Paulo. Kapag po si Asher, kasama natin ngayon si Laika. And shouts nga pala dyan sa mga mahilig sa K-pop kasi it is really overflowing today for some reason. Ibang klase yung energy dito sa studio. Lahat napapa diba? Gusto ko ipasa tong energy na to sa mga viewers natin. Kung mga K-pop fans kayo dyan, i-comment nyo dito sa ating live stream kung ano yung mga favorite songs nyo o kaya naman yung favorite K-pop groups nyo dyan. Absolutely. Pero dito naman sa ating broadcast, Asuray, ano ba ang iyong favorite, hindi naman K-pop, pero team? Ooh, I think nakita natin sila kahapon with Cloud9. We'll probably talk about that a little bit later. Pero again, I have been enjoying the matches that we have witnessed naman dito sa dalawang araw or now coming into our third day dito sa, again, sa lock-in. Pinag-usapan na natin to na a lot of teams, you know, coming into this bagong roster sila, new iterations, new changes din with the addition of Lotus nga and the reintroduction of Split na hindi pa natin nakikita. Baka mamaya sana makita natin. But we'll see what happens nga as we move forward for today because again, we have 3 matches para sa inyo guys that again, we'll just talk about in a little bit. Masaya tayo dyan sa 3 matches. Lalong-lalo na guys, dahil si Ray Ray ang isa sa mga casters natin for today. Which means, kung sinisimulan nyo tong live stream natin ngayon, aabutin tayong sama-sama, holding hands hanggang mga noon tomorrow. Sabay-sabay tayo magla-lunch. Yan ang phenomenon na tinatawag natin, the Ray Curse. Yan. So let's move on nga pala guys. And pag-usapan na natin ang mga nangyari sa kahapon ng mga match natin. Again, we had 3 best of 3 series and one of them was one of the Pacific representatives which was Paper Rex. And as of course, if you watched yesterday's matches, natalo nga sila. But I think let's talk about muna the first series which was Carmine Corp versus Fun Plus Phoenix. Asuray, ang ganda na naging series na to. Medyo may comments nga lang ako dito. Yes, Carmine Corp won that series 2-1 against FPX. However, di ba, ina-expect natin na mas magiging convincing dapat, especially given na ang dami ng experience sa international waters na itong Carmine Corp. So, moving forward, meron akong mga onting notes dito. Maraming kailangan adjustments na gawin tong team na to. Pero sa tingin ko, itong si Shin, goods na goods. Yeah, sobrang ganda ng performance niya. Pinag-usabi ng kahapon na it feels like yung Carmine Corp team nga is they're trying to cater doon sa Splash Bros nila na si si Martin Rivera. Martin Rivera saka Scream Rivera. Kasi magkapatid sila eh. Oo, diba? Wow, ganda talaga ng common sense natin. Pero absolutely nga, it feels like they were struggling. I think in the first and second game, nakabawi talaga sila on the third game. Pero the player that kept them afloat, as you saw nga dun sa ating graphics, was definitely si Shin. So without his valiant efforts, his ability to set up and give that freedom of space para kay Rivera and Scream to really pop off, I think Carmine Corp might have even be eliminated from yesterday's match, to be honest. Oo, meron talagang possibility. Kaya nga sabi ko, kailangan marami pa ring adjustments na gawin sila dito. Isa na siguro sa mga comments ko dito, yung bigyan nila ng role si XMS na comfortable talaga siya para alam mo yun, yung synergy nila as a team, okay na okay siya. Pero moving over to the second series of the day yesterday, Asuray, gusto ko itong pag-usapan. Obviously, dahil meron tayong Pacific representative dito, none other than DRX. Nakalaban nila kahapon yung BBL Esports. Yes. And what was shocking for us na ito na naman, meron na naman tayong team na hindi pa ganun ka-experienced, Turkish team to, hindi pa natin nakikita yung potential at dito sa international waters, pero medyo pinakabat nila talaga yung DRX dito eh. Yeah, exactly. It feels like mga regions na kagaya na to, you have Turkey, you have Brazil and everything. They always somehow manage to produce teams talaga na catch you off guard. And that's what we saw, as Laika was mentioning from yesterday's matches with BBL. I think we saw Cushioner was just popping off. But of course, as you can see dito sa ating harapan, DRX, even though they started shaky or they were kind of having difficulties sa tapusin yung laban na yun, they really came through. And one of the players, again, my favorite player from DRX, RB, was an absolutely amazing force to reckon with. Sobrang ganda ng clutches niya. He was able to save a couple of the rounds na, I guess, sabi na kahapon, DRX were kind of forced to always clutch single players, and RB was one of those players that was able to do that para sa DRX. Nako, nahiya ka pa eh. Pasimple pa si Asuray pero deep inside, grabe na yung pagfa-fanboy niya. Kung napanood niyo yung mga panel segments namin kahapon, tuloy-tuloy yung pag-hype niya. Nako, sabi ko na nga ba si RB? Sabi ko na nga ba makaklatch niyo RB yan? Ganun yung nangyayari behind the scenes na hindi niyo nakikita. Pero ito naman, kung biases ang pinag-uusapan, ang personal bias ko, nagkaroon na ng match-up kahapon. Kaso medyo brutal yung pangyayari dahil yung other Pacific representative natin, which is Paper Rex, ay natalo dito sa Cloud
Cloud9. Pero kahit saan ko idaan, hindi ko naman maipagkakait na ang ganda ng pinakita ng Cloud9. Worth it na worth it yung ginawa nilang re-roster dito, Asoray. Absolutely. And again, the first Lotus na nakita natin throughout this entire start of São Paulo, talagang pinakita nga nila that there is a lot of interpretations of ways you can approach this kind of map. We saw Paper Rex bring out the Sage. We saw Cloud9 bring out yung Zelsus, I believe, on the Neon. But anyways, we are looking at Leaf. He was also a very pivotal player then that I think just gave them a nice little bump dun sa sa mga plays nila and everything. But I really was kind of heartbroken then from yesterday kasi we were talking, just the two of us, kung ano yung pick'ems natin. My pick'ems for Pacific was either Paper Rex or DRX. Same. And then for Americas it was Cloud9. So parang seeing two fight teams that I was kind of hoping to get deeper into the tournament, one of them's out. Kind of sucks. It does suck. Kaso wala tayong magagawa yung bracket natin dito. Yeah. It's really difficult. Not to get too ahead of myself, pero kung nakita nyo na yung bracket system natin over at the Omega bracket, tingnan mo naman yung PH representatives natin ang unang makakalaban, di ba? Team Secret versus Team Liquid. So doon pa lang, di ba? Medyo pakaba na. And nakita rin natin kung gaano nga kabrutal etong tournament. Day 1 pa lang, di ba? May mga teams sa dito na, sorry, hanggang dito na lang muna yung journey nyo. Pero, Asoray, today naman yung pag-uusapan natin. Tingnan natin kung ano nga ba yung matches na mapapanood natin ngayong araw. Una sa lahat, excited ako dito because we get to see VCJ and he follows me on Twitter. Share ko lang. Ito naman, kalaban naman nila. Team Heretics. Nandun si Mixwell. Na nakapagpa-picture ako sa kanya. Nasa India kami. Yan tayo eh. Konting flex lang naman, guys. Oh, speaking of Mixwell. Alam nyo ba guys, ang tangkad niya. I think parang 6-footer ata siya. So nakatingala ka? Ako mga 5'10 ako eh. So may onting lang. Kaya onting difference. Direct penging ang Apple box. But anyways, we're just looking at Mixwell nga rin trying to lead this team to victory if he can. As we saw, if you guys were following Heretics, I guess from last year, they were invited to a couple of invitational tournaments then. And medyo nagkakaproblema dito din, it feels like, ang Team Heretics. But with any case, they're looking for that shot at redemption. And we'll see if him and some of his teammates, such as Kellogg's, might be able to lead this team to victory coming into São Paulo. Dito kasi sa team na to, may mix din ng mga backgrounds, of course, just as any roster. Pero yun, meron tayong mga core dito na galing rin sa G2. And then we also have Kellogg's na ganun rin yung background niya, di ba? Ang thing kay Kellogg's, when he's online. Nakakatakot siya. True. But when he's not, maraming nagiging questionable na nangyayari, which is something that I'm wary for when it comes to Team Heretics dito. I do wonder kung sino kaya kukuha ng helm sa kanila in terms of those. I know that, again, Mixwell has been picking up the flex role. Similar siguro kay Scream from yesterday, from the Carmine Corp matchups dito. But so we'll kind of see it na lang din. Kasi we are also mentioning that teams have been incorporating a different siguro like pickups on kung sino ba yung pwede maging replacement for the chamber because of the nerfs and everything. So we'll probably see na lang on that regard. Of course, their opponents, Evil Geniuses, will be coming into this one. I think with some hype behind them na rin. We got Boostio as one of their pickups, as you mentioned. BCJ is also there. But more than anything else, I am also just very happy na they got picked up by another org. Yeah. Which, I mean, it's well deserved para sa nila, Laika. It really is. And syempre, BCJ, alam ko naman na nanonood ka sa Tagalog broadcast natin. Gusto ko lang sabihin na tuwang-tuwa ako dun sa pagiging initiator niya. Pero pag-usapan muna natin tong si Busio. Kung hindi ako nagkakamali, siya yung may IGL role dito, which means na mabigat yung responsibility niya dito, Asoray. Paano kaya yun na given na sa nakikita natin na agent pool niya ngayon, it's mostly leaning towards the duelist side? Is that gonna be effective as an IGL? I'll give one shout out dito sa isa sa mga analyst friends natin sa Philippines, si Trix. Diba? Kasi I remember her mentioning before kasi she's also a pro player din kasi, and she did mention na sometimes you do tend to have like two IGLs in a game. Then you have your parang initial IGL na nagbibigay ng comms on how to enter the site, and then you have your backline IGL, support IGL na nagbibigay naman ng comms on how to interpret or yung paano ituloy yung push nyo sa site.
So I think the Booster is playing in that kind of dynamic. So I'm kind of excited then to see how he's gonna be, coming into that play again alongside BCJ. Na, of course, one of the hyped, I think, players that will be coming out from the America region. Really excited to see what he's bringing to the table. And I think from our notes, then he's gonna be looking at a different style of play dito, Laika. Exactly what you just said. Kasi I loved during the Champions run ng Exet nung andun pa si BCJ. Gustong-gusto ko yung fade run niya. Ang lakas-lakas. Medyo bago pa kasing release na agent to noon. And every time somebody would pick fade out and then ang ganda ng performance, sobrang bilib na bilib talaga ako. Pero ito nga, when it comes to BCJ, there is a possibility na mag-reroll siya dito. So even though I believe that he was one of the best initiators during that season, I'm not sure how he's gonna play out as a controller overall for this team. But moving over to the second series of the day, Asoray, Yes. dito ay MiBR versus wait lang. Yan, Talon Esports. Para sure, kasi Pacific representatives natin. Okay, I wanna talk about this MiBR American team from Brazil. And alam mo, even though hindi pa tayo ganun ka-familiar sa team na to, we do have some names here na medyo nag-iinit. Literal. Si Heat. Diba? Yes, Heat again. I think he's well known as a Jet player nga naman dito. What is kind of interesting with MIBR, with this particular roster organization, incredibly well known. The players, not so much. I think it was Ray that mentioned it sa ating kanina na she's mentioning nga na parang these Brazilian teams bringing out unknown talents, but you can't really say na para they don't have really that parang wala silang kagat in the sense na when we saw Loud and everything, ang ganda ng performance nila before. So I think we could feel that same hype then coming in from this new MIBR roster. So other than that, I think we just go back to everything's just incredibly exciting. I want to see how aggressive this player can be, what kind of different aggression he brings to that table. So overall, just excited. Ito kasing si Heat nung 2021, Jet lang talaga yung pinipili niya. Pero 2022, alam naman natin, it was the year of the chamber. So magkakaalaman tayo, ibabalik niya kaya yung Jet this time around. Pero ito pa, isa pang player na dapat nating pag-usapan, si Maurice. Actually, etong si Maurice, si RG Almeister, saka si Heat, kung hindi ako nagkakamali, magkakasama sila before sa Kid Stars. At yung roster nilang yun, umabot pa nga sa lower bracket finals nung Challengers 2 Brazil. Yon, last year yan. So, ngayon, at least maganda doon. May synergy niya kahit papano tong team na to. Pero as a flex player, I'm sure okay na okay yung mga yan. Alright, I'm very much curious again to see that. But now let's look at their opponents. Talon Esports, formerly known as Sersha, formerly known as X10. One of the, I think, strongest teams coming out from Thailand, if I'm not mistaken, dito. What is, I think, the biggest thing that we can't really remiss ngayon, Laika, is Patifan is not gonna be here in this particular roster. He is injured right now. Nagkakaproblema siya. I honestly thought na makakasama siya dito kasi I think he mentioned or tweeted like a couple of months ago na he was feeling okay pero mukhang nag-resurge siya. So we are gonna be looking at other players like Garnet to take the helm of Patifan. Sa tingin mo ba, kaya niyang gampanan tong duelist role as well as Patifan? Alam naman natin yung previous year's run ni Patifan, sobrang na-amaze tayo. Kaya nga every single time na sinasabi na, okay, Patifan is gonna come back, excited tayong lahat. It's gonna be a lot of pressure for Garnets, that's for sure. At least now, looking at an SEA team like this, I will say na Talon Esports, this organization somehow fields the best duelist na pwede sila makakuha. Maybe not the most I guess best suited para sa kanila. Not the most explosive individually, but I think suits them quite well. We had seen again Patifan. After that, there was Surf as well. So really excited to see nga. And of course, leading the pack is their IGL, is their team captain, si Cruz. Always the how do you mention this? The fire starter, the one that really brings the team together. Alam mo kung ano yung nagiging concern ko? Syempre, andito yung Sursia core natin, di ba? Ang concern ko, sanay tayo na andyan yung combination nila with Scary, with Surf. And alam naman natin, si Scary, ang lakas ng impact na talaga. Kaya nga pangalan niya Scary. Scary talaga siya. Ngayon, si Cruz, siya yung mag-a-adjust ng role dito. Most likely, siya yung magiging controller in replacement of that. So, may concern lang ako dito. Do you think the synergy is gonna be okay despite na wala yung two members na sadya sila doon? To be honest,
medyo matagal na natin silang di nakita din at, on our side, so I don't know how far they've come from that. Kasi nga, as you mentioned, they've lost a lot of the strongest pieces that they had in their particular region with, again, with Scary and now Patifan still out of commission dito. But I am looking at yung other players nila. We have Foxy, we got Jet Boys, we have Sushi Boys. Very much, I think, well-renowned names sa Thailand region. So, I'm still feeling pretty hopeful pa rin para sa sa Talon. Now, let's move forward na sa ating, next series that we will be looking forward for today. We have, of course, Gen.G versus Loud, which honestly is also very interesting as a matchup because iba din yung mga players na nandito sa rosters na to. Yun na nga yung rosters natin dito. Let's start with Gen.G. Korean team to. And siguro yung magiging narrative dito ng ibang tao, when we talk about Korean teams, it's always DRX that first pops up in your mind. Absolutely. Sa tingin mo kaya, Azuray, makikita kaya natin yung combination na pinakita ng DRX kahapon? Di ba? Pag nagbato sila ng utility, pasabog talaga. Sunod-sunod na yung chemistry ng team na to. Ito kayang Gen.G, kaya rin nila i-pull off yung mga ganong bagay? That's a tough question. I feel like DRX is that team talaga sa Korea that just is able to do that kasi they're at that level na. So we are going to be looking this with kind of eyes na this is a team that is still developing and all of that good stuff. What is kind of good for this particular Gen.G team is malaki din yung experience mga players nila. We do have players like King who was with the DRX roster for 2022. He was also with Vision Strikers. So you do know na may pedigree na rin yung mga players nila. So other than that, at least it is good na Gen.G's still here and everything on that regard. I guess moving forward naman, their opponents also Loud. Malakas. Ikaw yung madami yung masasabi dito. Ano ka ikaw eh? Wait, wag ganyan. Baka mag-fangirl ako bigla. Hindi ako ready. Hindi, joke lang. Ready ako, syempre. So, dito naman sa Loud, meron tayong Loud core din. And, not only that, okay, ito yung pinaka-important pala na kailangan kong i-mention. Sila yung reigning champions natin from 2022. True. Diba? Ang ganda nung laban nila dito. Ang ganda nung run nila. Napabilib talaga tayo dito sa team na to. And yun nga yung sinabi ko kanina. Meron tayong Loud core dito kasama si Aspas, Sadak, at saka si Les. Nawala dito si Sassy saka si Pankada. So hindi ako sure, Azuray, kung ano yung magiging dynamic nila in the end. Pero ito, pag-usapan natin dito si Aspas. Napaka-solid na duelist na ito, Azuray. Tingnan mo naman yung ACS, napaka-consistent. Yung isang bagay na sasabihin ko Loud, sumisigaw sa akin dito sa Loud is... Hindi to scream, Loud to. Loud. Oh, let's get loud. Anyways. At least when you see this particular roster ng Loud nga, you're sure to be treated sa isang very aggressive style of play talaga. And I feel like because they were still able to vet players from their own region, I am still hoping na we are going to be seeing that kind of DNA, that kind of play style then from this team. As you mentioned, they did lose a couple of players, but that doesn't mean na it's gonna... I feel like it won't change the whole playstyle completely, hopefully. Okay. Kukontrahin kita dyan. Sige. Sadak is an effective initiator. Maganda yung gameplay. Okay, alam mo kung bakit nababother ako? It's because Pankada is gone. And Pankada is arguably one of the best controllers from last season. So, meron tayo ditong mga rookie players na papalit sa kanya. Andito na si... hindi ako sure kung tama yung pagbasa ko dito. Kawanzin. Hopefully tama. Correct nyo na lang ako mga viewers kung mali. And then we also have Toys. Si Toys yung gaganap na controller dito. And yun nga, not enough experience yet. So I don't think he can fill the shoes just yet neto ni Pankada. If ever, the pressure is all on him right now. That is true. I'm looking at the stats dito din from Kawazin and si Toys, and it looks like they had some lukewarm reception then from the matches that they've played before. Toys much known for his I think it was duelist role as well as yung chamber niya dito, and from Kawazin it's his flex role. So I think they similar to some other teams dito, just looking for pieces that work well together. But again, you're absolutely right. Parang hindi pa natin masyadong mag-gauge kung ano talaga yung ma-reach nila with the rookie status ng mga other players. And imagine mo dyan, sabi mo, di ba, duelist role based from the history, yun yung binibigay sa kanya. But now he's gonna be a controller. Siyempre, hindi pa naman set in stone. The players can still decide to change the roles later on. Yeah. Pero that's a huge leap from, di ba, duelist to more support talaga. Yeah, I will say na lang,
the feeling of not having the mobility as a duelist as you're gonna be put in a controller, if you don't have a good enough set of time para makapag-adjust doon, you're really going to struggle kasi there's a different pace that you're gonna feel when you're in that backline supporting, trying to put up the smokes and everything. So I think with all of that, that's it for our pre-show na muna. You know, we've discussed all of the things that happened from yesterday and for today's matchups. Hope you guys are excited na din to get started with this one because we have an absolutely great course set out for you. Anyways, we'll see you in a little bit. Yeah, we'll get this day started. Hey, it's BCJ, and I play for Evil Geniuses, representing the Americas League, and I play the controller role. Busio, he's our IGL in-game leader. He's been playing a lot of Sentinel, and that's kind of his role right now, and he's definitely the leader emotionally and helps us get the wins on the attack sides for sure. Jajimo, he's going to be our duelist. He is like one of the most insane mechanical players I've seen. Plays all the aggressive agents, goes way to ham, has no off switch, but we love him to death, and he's also really key for our vibes. Com plays Initiator, and he is the guy who, really treats the team as his family, and he's really caring, really nice guy, and he's that guy who finds all the lineups for us. And then lastly, we have Ethan, and he's one of the players who has the most experience in the team, and he has a ton of FPS experience on LAN. Hey guys, my name is Busio. I play for Evil Geniuses and I'm the IGL. It feels amazing leading a squad like this because they have so much more experience than I do and they still believe in me to call for them. So it means a lot to me, and as long as they believe in me, I'll believe in them. I think a lot of people have been doubting EG, and hopefully after this tournament, you guys will finally see how strong we can be as a team. We have some really nutty players in this team that have done amazing things in their career so far, and we're only going to expand on that in this tournament. Hello, I'm Oscar Cañellas, most known as Mixwell. I play for Team Heretics, and I'm a flex player. My name is Boo. I'm from Lithuania. I'm playing for Team Heretics, and I'm the IGL of the team. We have some young blood in the team. The way it works the best in our team is when Oscar or me are kind of orchestrating things, and then younger guys are doing the job basically. In my team, we have people from different countries, starting with Kellogg's. He was my ex-teammate in G2. He's the youngest player in the team and also really funny. Vavova, ex-teammate in G2 as well.
He's from Denmark. He's the best smoker I've played with. A super good person as well, and I'm super happy to have him with me. We have Pooh. He played on OG London United. He was the IGL, and he's the IGL of our team. He's a really smart person, really chill. And we have Zeke. Zeke is champion of the world in Valorant with Ascend. He was the MVP. He's a really good player, and now he's in Team Heretics. It helps a lot for me as an idol when Oscar is stepping in and helping me with the calling. When everybody is in the flow and there is a lot of communication, a lot of energy, a lot of hyping, that's when we are the best, and I think that's when we can beat anyone. Our goals for this tournament is to go as far as possible. We want to win against TG, and then we will face MiBR, in my opinion, probably. They are in their home crowd, so it's going to be a tough match. And I'm looking forward to play those 2 matches first and then go match by match. Guys, we're coming for you. Don't relax too much because you're going to go out home soon. Up, you want it, but I meant it. Why you acting crazy? You're psychotic and demented. Everybody watching, they act dumb, but just stop it. Now you're acting lazy, we're dumb, and you're so ironic. Tell me you never had it, run away, you're so dramatic. I know that you're mad at me. How do we breathe? Look at me. I said go. Now you got your IDs, you're ready to walk beside me. There is no more fear, there is no more hiding. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. Little break there. We're back. Ito na talaga ang tunay na start natin sa VCT São Paulo lock-in, or sorry, VCT lock-in São Paulo. Para Close mas tama. enough. Close enough. Close enough. Once again, my name is Asher. Kasama ko po ngayon si Laika, and we're prepping ourselves for this first series again with Team Heretics versus Evil Geniuses. Gaano ka ka-genius, Asoray? Evil genius ka ba o good genius ka? May ganun ba yun? Alam mo, may idol kasi ako na genius na evil eh. Sino? Si Megamind.
Okay, let's move on to the series of the day. Una sa lahat, Team Heretics. Medyo na-touch up na natin kanina. If you guys are just new to the show, welcome to the show. Kanina nagkaroon tayo ng pre-show. Medyo na-discuss na natin yung mga players. Pero ngayon, let's dive in a little bit more dito, Asoray. Sabi ko nga kanina, meron tayong mga players dito na galing sa G2. So may background na sila, konting synergy already available there. Now, isa sila sa dati, nung mga 2020 pa, isa sila sa mga best EMEA teams dito. So, they're hoping to find their momentum back this year. Yeah, unfortunately, I feel like there has been some shaky waters then para sa Team Heretics na roster na ito. They have been playing in a bunch of tournaments na kaya sinabi natin kanina with invitationals and such at the tail end of 2022. Unfortunately, lukewarm reception sila dito. I think they're still finding their groove. But what is good is Team Heretics is sticking together. They still have nice little pieces, as you were mentioning with Mixwell. You got Kellogg's, you got Zeke, a former world champion. And we were mentioning this like nung break na it feels like they might... It feels like what we feel like is they should like maybe mix up yung mga roles nila. Yeah. Pero I don't know. Maybe they're gonna stick to it coming into this one. Syempre kasi hindi naman basta-basta nagpapalit ng roles, diba? Kailangan pinapractice nyo yan sa mga scrims nyo. And even though personally, I love seeing Zeke on that race, hindi ako sure kung ibibigay itong role na to sa kanya. Kasi alam naman natin itong si Kellogg's, time and time again, duelist role talaga yung piniplay niya, diba? Yeah. In any case, guys, we're about to get started with this one. Super na talaga tayo. I want to see all the good graphics. I want to go and, well, let's go for it. Playing horse. Yeah, our first match is against Heretics. I think they're pretty good, but I don't think they're one of the stronger teams, so I think we have a really good chance, and we're going to put them down. Ang galing nung pa-intro video natin dun, ha. Pasensya na sa mga nabitin dun sa conversation natin kanina. Medyo na-excite na kami ni Asray. We dove right in. Pero ang ganda nung video kanina. Alam mo kung ano naalala ko dun, Asray? Alam mo yung video na ni-release ni Riot na yung parang Sova shock dart na tutorial tapos basketball. Let me explain. Let me explain. Ayun! Love that. I love that so much. Ayan na. Nagsisimula na agad.
Kita mo kaya ako excited dun sa topics natin kayo kasi diretso player walk-in na agad tayo, Azuray. I love the color of the jersey over here. Yes, absolutely. And napahisip talaga ako. Sorry lang, sabihin ko na pogi talaga ni Zeke para sa akin. Totoo. Salamat like. Thank you. Abert tayo dyan. Sige, Very nice, support very ako nice. dyan. Yeah, Coach pero, Potter for the win din. No? Angas ng suot niya. oh, may presence of authority, Ang tangkad niya. Paano kaya yung film players? May coach. Mas matangkad pa siya sa mga players. Ang lupit mo, Coach Potter. I Grabe. love that. Siyempre ako, I love it when we have female representatives everywhere. Absolutely, Diba? absolutely. Nakakatuwa. Ay. Ayan. Exciting na. Papunta na tayo sa exciting part, Azuray. Sa true lang. Again, both of these teams, I feel wanting to, again, make a name for themselves more so talaga sa Team Heretics kasi I think BCJ and the rest of Evil Geniuses, they've set in motion na there's a lot of, again, just talking about hype behind them. There's so much na that they've already done and I feel like they will get deeper into this tournament. Team Heretics, I cannot say the same para sa kanila. They look good. They have great pieces. They have amazing players na kilala natin pero they haven't really reached that far. So is this São Paulo tournament going to be a stepping stone sa kanila or just, again, a grim reminder na hindi pa sila up to that level that they are hoping to be at? You know what? I beg to differ with your point, especially do sa Evil Geniuses. Hindi pa rin natin sila nakita sa VCT International Tournament. First time to kung hindi ako nagkakamali. So, syempre sila din, may gusto silang patunayan as they go here. And as we go into the map selection, feeling ko na trauma yung mga kahapon eh. Yung mga namimili ng Lotus na tatalo eh. That's true. So probably just put it out there. I wonder kung kailan natin makakuha ng split dito. Sana, but no? Sana nga sa talaga. Sa wakas naman sana. Here's one thing na gusto ko i-point out sa Team Heretics. Like, you were mentioning na, Zeke hasn't really played as a Raze before. But in one of the recent matches that they actually had, he has played another duelist in the form of a Phoenix on Ascent. We probably might be seeing that on the second map. I wonder if Team Heretics will also do the same thing sa first map natin dito sa EG. I believe sa EG, if we are going to be looking at that, they might gravitate towards the Astra. They do love that play. They might be playing somewhat of the similar style na makita dito sa Cloud9 from yesterday. So overall, just excited to see what that kind of entails para sa atin. Split is out again. Ayaw talaga ibigay sa atin yung split. Kaya binalik-balik na tong split, ayaw pa rin gamitin. Di ba hinahanap natin lahat yan dati? Mag-end up tayo dito sa Haven, Azuray. So, I would say medyo mahaba tong laro na to in totality. Feeling ko, dahil andito si Ray Ray, pwede talaga tayong umabot sa game number 3. Pero makita mo pa lang kasi yung Ascente, alam mo na lagi na default heavy yung magiging play dito ng mga teams. Yeah. Pero going into Pearl first, Azuray, any thoughts? Sino kaya yung team na tingin mong lalamang dun? Ooh, that's kind of hard to say, but I feel like I'll hedge my vote para siguro dito sa Evil Genius. I feel like this team, kahit masabi mo medyo bago yung kanilang roster or yung kanilang team, they have been playing for quite some time na rin. I believe the players that they were here also played in yung mga tournaments in NA, like the Tarek Cup, I believe. Team Tarek ata si Jojo mo dito. Anyways, may Team BCJ din dun kung di ako nagkakamali. Team BCJ, exactly. Anyways, mukhang mag-a-adjust nga si BCJ. Siya yung magiging controller dito, no? Wow, we have a Yoru. Okay, thoughts on Yoru on the Pearl. Nakita natin to kahapon, di ba, kay Cutioner? Yes. How would I mention this? They did have the breach to kind of set things up para kay Cutioner dito. So with Ethan being as without having the breach, maybe looking at the Fade or the Asher to set things up, he'll be put more on an island as a solo player talaga than anything else. He won't be playing off of a fault line. He'll just be playing on his own flashes and everything. So ang makikita din siguro kay Ethan is how well his mechanics has been. He was one of the players on 100 Thieves, and we do know that 100 Thieves do like to, again, play around those individuals talaga. So I feel like Ethan does have that capacity to be able to play this. I just don't know how effective he can do this again against Heretics. Pero yan guys, nakita nyo na yung Prime Gaming Agent Select natin na nangyari dyan. Excited na ako. Azuray, ito na. Magsisimula na tayo. Day number 3. It's Team Heretics versus Evil Geniuses. With that said, papasa ko na kayo sa casters para sila na bahala sa inyo. Magandang midnight sa inyong lahat. At dito na nga tayo sa exciting na part of VCT LOCK. Ako nga pala si Rere. At finally, na-miss ko to. Kakast ko syempre ay walang iba kundi si The Ling 2X. Ako ba yung kakast o yung laro, Rere? Ako lang yung co-caster mo. Ako lang yung co-caster.
But, Alam mo na kung anong mangyayari ngayon. ano? Dahil midnight, ganito talaga yung peak sad girl hours. Hindi natin gagawin yon syempre. Kasi, Tama. Kasi mainit yung bakbakan eh. Biruin mo. Team Heretics to versus Evil Geniuses. Pero so far sa Evil Geniuses, looking forward ako. Ang daming big fans ni Ethan ngayon na nandito siya. Dating kabilang bang-bang yan. Pero hindi yung may go-go-go Isa pang bang-bang na si Dax nagkakas din nun dati. Tapos si BCJ, alam naman natin, ultimate kontrabida. Pero ngayon, nasa controller na siya. So marami talagang differences ngayon sa EG. Tapos si Potter ang tangkad. Nilagay. Nakita ko yung mga players, parang sila pa yung mas parang mga mama. little kids. Little kids with their soccer mom. Napaka-supportive talaga. You know, just them relaying behind their back or tailing, I would have to say talaga dito, Rere. But mukhang magsisimula talaga magbaka ng napakaaga na we see Kellogg's makukuha ng initial frags na larong to. Ethan, ilang beses na natin to nakikita or pinag-uusapan, like you mentioned a while ago, nanggagaling sa different FPS titles. But sabihin na lang natin dito, he's playing on the Euro, which is like, parang hindi talaga siya ganun ka-common pick in terms of competitive play, but I'm pretty sure makikita sa atin siya ngayong gabi. Parang so far wala, namatay na eh. but yun nga, di ba? Ako nag-Euro ako personally dito sa Pearl. And I really do think it's great of an agent. Pero knowing na meron ngang dalawang initiator dito sa Team Heretics, it's gonna be putting a lot of question marks, di ba? Pero ngayon, 3v3, na-plant na din kagad, kumuha ng recon. Hindi natin nakita yon. Walang nakakita ng recon na yon. Pero si Bob na lang talaga si Bu na lang pala talaga natitira. At yan, nakuha na nga din siya kagad. It goes for Evil Geniuses. Even if may early pickoffs, sabi nga natin, if meron pa rin tatlo, if meron pa rin, katulad ni BCJ na buhay, I think it's gonna work on. Ang ganda rin talaga, rin siguro masasabi ko dito for the side of the defending because they were able to, nakakapag-amoy sila kung saan posible sila magpupush, especially this is like sa mga kalaban nila. And to take that into consideration, you would definitely have to expect some sort of gameplay coming out from EG, given na sila talaga yung, I would say, the more, I couldn't say the more established team, but their VODs are more readily available to the point na kaya nilang pag-aralan. They have enough time, and Team Heretics, for sure naman, if they want to get the upper hand, they have to do their homework. And let's just say EG could be brewing something else in this game. Alam naman natin, notable talaga G2, di ba? Kahit sa kabilang bang-bang, kilala na ang mga players ng G2. And talagang natatandaan natin, guys, di ba? Si Avova, big fan ako niyan ng pagiging controller mania. It is now back on track. Dito nga sa mismong lock-in. Pero habang nangyayari yan, tignan mo, naghihintay lang yung EG ng pick-off, saka sila magko-commit. Pero while BCJ is playing with them, collect lang ng orb, natamaan lang ng onte, back off na kagad, and ang slow pace ng magiging approach ng EG ngayon for this round. I mean, as much as possible, kahit sabihin mo na meron kayong mga buys ngayong round, di naman talaga kailangan pipilitin natin na magpupush ng kung saan-saan. You're up against pistols na sabihin natin medyo delix talaga when you're putting yourself out in a very isolated angle. Yung mga close close isolated fights, posible pa nga kayo na madadali because the shorties could be there. And for sure, Team Heretics could be well prepared for it. But for this time around, we could only be seeing a martial upgrade coming out from their team at mukhang B-site naman po ang pipilitin dito ng Evil Genius para sa kanilang objective. Ito yung maganda kay Yoru Pwede ka maging playful, diba, sa mga angles. Pero ito na nga kagad, nakakuha na sila ng dalawa. And just a snap, good setups lang din ng smokes from BCJ and everything. Talagang hindi na nag-work. And then, meron na lang tayong si Kalux, pero nakita na din siya kagad ngayon. And sabi nga natin, slowly but surely yung approach ng EG ngayon. And it all definitely worked. All definitely work in the end, which is what we actually have to expect given this team. Parang they put out a really risky play on going in for duelists that not a lot of people have been commonly been encountering in the server, especially in the competitive scene. But, time again, parang gusto ko lang talaga i-point out on how the IGLs are basically doing whatever they can right now. Doing whatever they can right now in terms of winning out rounds. And Team Heretics, we are expecting great things from them, given that so much burden that has been put out for him. And
to put that into consideration, makikita talaga natin dito with the old G2 core already existing within that, synergy could be one thing that could take them in a lot of better places, but here on Lotus, it is not Lotus, but Pearl rather, parang they are not really off to a great start, which is sobrang aga natin sabihin na dominant talagang EG, but a lot of things could happen. Alam mo, malaking question mark naman talaga dito sa lock-in, Ling, to be honest. Marami pa ring surprise na teams, maraming teams na umuwi na din kagad, diba? It's just a parang single elimination eh. So there's the pressure then at the same time. Pero I think, ito pahapyaw pa lang to sa mga gagawin nila sa sarili Patikim nila. Patikim pa lang. So parang talking stage. Oh, Ganon. getting to know. Mga hi, hello. Hi, kumain ka na ba? And everything. Pero once again, good setups mula sa EGs. Very slow yung approach. Pero ito nakakagad at nakabawas na si Ethan. Pero that's not gonna work. Pinilit lang talaga nila i-plant ngayon. Pero while BCJ is trying to clear everything, mukhang mapapanish siya ni Kalokis dahil sa sakto na nga sabi sa iyo eh. One tap sa ulo, dalawa na lang kagad natitira. I know! Mababawas na rin kagad si BCJ. It is all up to Boostio to make it work. Pero ito, iniisa-isa niya. Ginagawa niya sana ng aim labs, pero di na nga nangyari. Pero still, good eco yun sa kanila. Dalawang members kagad ng Team Heretics na lang yung natitira. Oh, napakalaking casualties na nabibigay nila para sa ekonomiya dito ng side ng Team Heretics. And of course, EG naman, parang they have to play their cards right for this time around because kahit sabihin mong bonus yun, it's much better for them to exert so much dominance given that their composition talaga sa agents is greatly relying on these duelists. We want to see a Kellogg step up, or rather, we want to see a step up coming on from their side in terms of like their pushes, those fragging potential, and the space that they're trying to create. And parang for EG, they could do just like a lot more than they should right now. Grabe naman na. Kapag pala coach mo, babae, di ba? Pero may soccer team nga. And knowing si Potter talaga, I think she has a lot of experience that would probably help EG at the same time. Pero habang nangyayari na ngayon, medyo masakit. Kita mo naman yung bias ngayon ng Team Heretics. Puro naka-specters lang. Tapos si Kalux, syempre gagamitin niya yung kanyang ultimate, kanyang mga knives. But as for EG din naman, expensive round. But then, si Ethan kasi meron na kagad siyang ultimate. He's gonna be using that. Talagang tingin-tingin lang saan ba yung next na mapipin off at nakita nga siya kagad ng dalawa. He's gonna use the flash para lang talagang hindi mag-work. And now he's gonna use the shorty. At nakuha na nga din niya kagad si Zik at the same time. Very wise. Nakuha ka na nga ng info, nakapitas ka pa ng isa, pero si Mixwell may balak siyang magpitas ngayon, pero buti na lang gumagamit ng si Ethan dito ng kanyang mga kaparehas para lang talagang hindi siya ma-pink off ng mga taga-Team Heretics. Pero ito na nga, Kalux does his work. May defuse pa kagad. Medyo masama yung pag-plant nila. Hindi nila ma-pinpoint kung saan ba nila yung unang babawasan isa-isa. And it's up to BCJ together with Ethan. Pero si Kalux palong-palo. Sabi ko sa inyo, don't question this guy when he's on that jet. At sabi na nga natin, they will be able to manifest it. Walang nangyari. Sayang yung ginawa sa kagad ni Ethan. Pero oh my goodness, hindi pa pala nakuha dahil may clutch at the same time, Ling. That was a Red Bull clutch, Ray. At mukhang ito na talaga nakikita natin. Medyo nagkakasagutan na talaga yung mga team dito. Team Heretics at EG. Of course naman, hindi tayo basta-basta talaga magpaparating. But it seems like it already happened. What can they do at that point? All they have to do now is to deny anyone going for the defuse. And kitang-kita mo naman kahit Team Heretics was already confident enough that they got it. It's just that time ang naging kalaban nila this time around. A Red Bull clutch na isang mabilisan, and EG has to celebrate small victories here tonight. May nagsabi dito, Ling, sabi sa mga comment section natin, natalo yung EG daw kasi hindi kinuha si Gian Santi. Oo nga naman, may point. May point. May point din naman. Where is Gian Sanity? Ang sayang, no? Parang like, to even imagine a roster like this, parang kanina we're trying to break down who are gonna be the possible links. We talk about Kellogg's. I wouldn't say like the other team. We talk about Joe Gamoy. He's quite efficient with like fragging and all. But ang hindi ko talaga nakita dito with the player alone, like comparing his performance throughout,
is his consistency, which is EG should not crumble, especially now na it's a now or never situation that they are basically going for right now. Isang best of 3 single elim, isang mali na lang dito guys, or dalawang mali nga pala, is uuwi kayo. Hindi niyo sasayangin yung oras Hindi niyo sasayangin yung opportunity, especially in a stage like this. Kapag nanalo ka, diretso ka ng Masters. And that's already big, di ba? Hindi ka na mamomoblema kaagad, pero may konting concussions lang ngayon. At sinong mapapunish yung Mixwell was able to get 2 at napaka-importante nun dahil plano na kaagad ng EGs mag-commit na sa B-side, pero wala na din silang choice. Dalawa na lang sila kaagad natitira. Na-concuss pa sila, nakuha na, di na nga din na punish at the same time si Mixwell. And yun yung meron about Team Heretics. And even if there are rounds na nanalo yung EG, a perfect example is yung clutch nga, di ba? Wala nang time for them. But the fact that they were able to retake it very clean, naging ano lang is yung time. Wow, time. Napaka-importante kasi ng time talaga. Kaya hindi na na-punish yung EG. Alam mo yung mga time, importante yun pag, diba, getting to know, katulad ng ginagawa ng Team Heretics sa Evil Geniuses. Hindi dapat minsan, alam mo problema din usually sa mga tao. It's like, minsan masyado nilang minamadali. Tama. They should take all the time that they need. Pero in this case naman, on Valorant, I have to say parang it's medyo different but kinda the same. Hindi mo dapat masyadong bagalan, hindi mo dapat masyadong madalin. It has to be that perfect pacing na kung saan ang buong team or sabihin natin lahat kayo is parang komportable kung how fast or slow that you both are getting. Ang hirap naman na kung hindi ka pa nga ready and gusto mong, Gen.G ka agad. Like Hindi GG. yun. Like Gen.G like EG. Yun nga Naging ganun. Sabi sa inyo wag niyo po kapag pag-uusap niling ng anong oras na. Time check, 1:20 AM dito sa PH time. Hindi ko alam anong oras na sa Brazil, pero sure ako medyo maaga-aga pa sa kanila at buhay na buhay pa sila. Pero inopen na nga din nila kagad yung site. Pero nga, it won't work for BCG. Mawawalan sila kagad. Tapos sinabayan pa ngayon ng pagyanig, ng banig. At si Kaluksa naman palong-paloy was able to take down 2 members. Si COM na lang kagad natitira. And that's just it. Tay kagad sa isang iglap. Ano nga ba, diba? Kahit malakas yung coach mo sa side ng EG, kahit it's Potter we are talking about, but when you have Team Heretics, mga previous G2 na magagaling na, nandun na yung foundation ng kanilang team mismo, it might be impossible. Good retake yung ginawa nila. Good retake, and parang dun mo talaga nakikita on how well the synergy coming out from the side here ng duelist at ang kanilang mga initiator, mga control that are basically fully enabling kung ano pang makakaya ng individual skill, like, not individual skill, but team play alone. And it goes wonders here, especially for the side of Team Heretics. In comparison to EG, they have been drafting players left and right. Pinipilit nila para mabubuo ito. But mahanap kaya natin ng Mr. Right dito para kay Kellogg's at mukhang hindi pa nga mababawasan. Gonna be down to 5 HP. But ang EG though, mukhang mapipilitan pa nga sila to push and have more presence in the other sides of the map. Grabe. Kamuntikan na. Napakimcho na lang sila doon. Hindi naging Mr. Right, actually. Pero habang nangyayari yun, ang good pressure nga din mula sa mid na open up kasi kagad Team Heretics. But that's a good flash! Pero nga lang may trades lang ang nangyari ngayon ng COM. He was able to take down Mixwell. At nalabas na nga din kagad yung Nightfall. Wala kang maririnig dyan. Kahit yung ex mo, hindi mo na siya maririnig dyan. Pinipilit pa nga ni Kalux ngayon para makatrigger ng isa. Pero with 1 HP, will he be able to take down 1 dahil hindi na magiging posible yan? Ethan takes him. Si Boo na lang. Uy, Boo. Yan yung mga tawagan ng iba. Kung hindi babe, Boo ang tatawagin mo. Peekaboo. At ngayon naman si Avova. Alam mo yung mga nila, pangalan nila, may pagka-alanganin minsan. Lagyan mo lang isang letter yung pangalan ni Boo. Hindi ka na makakapag-cast dito sa VCT PH. Pero habang nangyayari yan, Ethan just manifesting his power sa mismong elbow lang. And that's just it for Evil Geniuses. Ang dami nilang banter sa isa't isa, Ling. One way or another, meron na namang good retake yung Team Heretics. And this time around naman, Evil Geniuses has another card on their sleeve. Which is like, parang dito mo talaga makita how well prepared for in terms of like what they could have, in terms of like, yung how many pages in their playbook na posible lang pin-repair. Especially kung they have been anticipating yung mga gameplay na ginagawa din ng Team Heretics, which is like,
pretty good for them. But at the same time, man, Heretics has what it takes naman. Ito, if you were to look at the overall fundamentals of the team, they have what it takes to counter out what EG is doing. But everyone else, parang, I have been seeing this. There hasn't been like any cohesiveness with the plays that they're trying to do. Kanina, we saw glimpses of that on what they could possibly be in terms of their retake. But this time around, parang medyo nagkakawalaan. Hirap na hirap tayo makakita ng mga team ng ito na for them to struggle in the middle parts of the game, and which is where we see them nag having kayang-kaya naman. Bakit niyo pa kaya i-fully channel ito? Parang ano lang Parang... Ay, sorry. parang meron ka parang nagagalit ka. Ay, hindi joke naman ako lang. galit. Di din ako galit dito sa dalawang teams na to. Pero may nagsabi daw, pag natalo daw yung EG daw, ide-date ko daw siya. Grabe naman kayo. Pati pa naman pag-date, nilagay nyo pa dito sa broadcast. Nagkakas lang naman kami ng matino ni Ling. Pero mas matino yung plano ni Kalog. Kasi was able to get down 2 heads na naman. Si Ethan, gumawa na naman ng plano sa kanyang dimensional rift. But that's not gonna work as he tries to get that ace. Pero pinigilan niya si Kalog. At isa na lang kagad ang natitira. He tries to clutch this. 3v1 pag yan na 3v1 ni Ethan. Idol ko na siya. Pero medyo complicated yon. Meron na lang siya kagad isa pa para makalipan. Medyo little bit of that TP. Pero medyo imposible na. But he tries to take it. Pero that won't work. 4-4 once again. Ang ganda na sana ng plano ng EG. Pero si Kalux, sobrang tapang niya. Confident siya na makakuha siya ng isa. Pero hindi lang isa. 4 yung nakuha niya coming in from EG. Which is, ang ganda talaga ng mga proactive efforts din. Yung maibibigay mo talaga for Kellogg's in terms of his role as a duelist. Parang, as expected naman talaga for attacking side, magpo-pop up sila. But here on defending, parang you see a lot more dimensions on what a player is, on what a player can do pa in terms of this game. Him performing alone is great, but the team just, rallying right behind him. This is what we want to see aside para coming out from Team Heretics. Everyone is basically performing out of their minds. May konting ambagan na nagaganap, which is what we really want, na hindi lang tayo basta-basta magsa-solo play. Hindi lang niya basta-basta inako yung overall problem of solving the problem or solving the pest here, which is like EG in the map. Alam mo, buti pa sila may ambag, no? So, minsan yung iba parang natatakasan pa sa ambagan, eh. Hindi ko na lang talaga sasabihin kung sino yun. And I'm happy that these teams, di ba, they've come prepared kahit ang tagal, di ba, ng mga rosters and stuff before this started. Pero nga lang, si Boostio na naman, nakuha siya sa isang iglap. And I love how confident yung Team Heretics to be somehow aggressive. But it's a controlled aggressiveness, diba? Kita mo naman how they do that. But at the same time, it leaves EG behind. Kasi wala na nga sila ganong 4 na nga lang sila rather na natitira. Pero if a BCG might be able to take up some kills, plant the spike, maybe that can be good kasi pwede na niya makuha ang kanyang Cosmic Divide. Pero on the other hand, yung Team Heretics, they take the retakes very good. Kaya yun yung magiging problema ng EG ngayon. If they don't take enough space here in a B side, talagang mapapanish sila. And yan na nga, narinig na nga nila saan na ba mapupunta. Ito mga miyembro ng Team Heretics, looks like Ethan might somehow sniff kung saan na nga manggagaling ang dalawa. Manggagaling nga sila sa Link. Pero all of this, once na makakuha na ng one pick off itong Team Heretics, I think it's gonna work for them well. And speaking of, nalabasan na nga kagad ngayon si Zik ng kanyang of course, ultimate. Pero I think that won't work dahil isa-isa lang nababawasan. Sino nga bang mangunguna? But then, he got pistoled. At si Mixwell na lang ang natitira. Pero time is ticking. Dalawang nakatingin. Pinaglalaroan niya ngayon. Si Jojemo, parang medyo Jojemo ngayon. Naglalaroan sila. But Mixwell takes him. Pero walang oras. And that's just it. Nakuha na naman ng EG ang round na to. Every time na nagde-delay sila, ang galing ng ginagawa nila. And what a clutch. Oh, what a clutch indeed. Which is like, parang, di mo talaga nakikita yung extra oomph that they have now, like, as a roster. Kasi, diba, I don't think a lot of people get to notice this team a lot because masyado silang na-overshadow with the other any rosters there is. And putting their, like, sort of changes sa team nila, pinapasok nila mga ibang players, and nakikita mo talaga on how much of difference it basically made. And, for that situation alone, makikita mo talaga on how much power that they have now as a team. Everything just feels like magsa-start na sila to make even more sense, which is like, with the players like raw skill, especially with the coach then by their side, that is parang
parang able to like fully channel or like their full capabilities. Parang EG is starting to look more solid compared to how they were performing in the previous season. Like, I'm quite proud of their growth so far, but Team Heretics, man, they wouldn't let this slide at any point at all. Kasi close pa rin ang laban, unang mapa pa lang, and parang dito na natin makikita na getting to know stage for sure, but later, it's gonna be a different conversation. Talagang pwede din natin sabihin na nangangapa sila. Ang tagal na, di ba? They have new set of teammates. Ito, feeling ko ito yung point na nagtatanungan pa lang sila yung mga basic things. Anong paboritong color mo? Favorite number mo sa electric fan? Nakikinig ka ba sa New Jeans? Kung hindi, okay, kick out sa group. Ay, wow. Grabe, hindi ako nakikinig sa New Jeans. Hindi dahil sa ayoko sa kanila. Wala akong oras. Kasi medyo ZA fan ako, SZA. Ewan ko kung paano ba bigkasin yun. Pero yun yung favorite ko ngayon na pinapakinggan. Ikaw, anong pinapakinggan mo ngayon? Who doesn't like Drake? OMG? Don't call me out. Okay, I want to... Don't call me out Yo, here. I listened to his album when we were talking last time. Pero yun, tama lang sa music. Kasi si Boostio, talagang inaabangan niya, nakaramdam na siya. Someone might take him out once again. And yun yung problem ng EG, di ba? Parati na lang inuuna si Boostio. Pero buto na lang si Gen.G mo ngayon. Nakakuha na nga din siya kagad. And Ethan once again takes control here in Hall. At tong B-side talaga, very workable sa side ng Evil Geniuses. Very workable indeed. And parang ito lang ate yung pinaka delikadong post plan na we could be expecting unless Ethan is gonna be taking out another kill dito na nagaling all the way from lake. Now, si Com mukhang mag-aasim sa smoke. Zeke punishing one. That is gonna be the Yoru. Si Joggermo magagaling pa nga muli dito sa halls. Good trade-off para sa kanya. But si Zeke ay magsasagot with the sheriffs. He can do a lot more. But he's gonna be down to 32 HP. And of course, enough time. Siguro, give him additional 10. I'm not exactly sure if EG has other plans. Tumapo ng info. Tingnan natin kung makakasilip in time, which is si Com pa nga. Ang mag-conclude na, Ling, magpipick na kami. Tapusin na namin, 4-6 na ang gagawin. Sorry, coach. Sabi nila siguro, sorry, coach. Di ako galit. Di ako galit. Hindi, akala namin. Pero, alam mo, Ling, gusto ko lang din i-highlight na medyo, medyo nakakangarag sa side ng Team Heretics. Nakakangarag. Parang What's medyo... nakakangarag? Nagaraya. Nakakangarag. Medyo shaky itong ginawa ng EG. Kasi so far, this could have been like a really good tie kagad kung itong Team Heretics nakuha nilang 2 round na may oras sila. Kasi yung retakes nila okay naman. Pero kailangan nila maging mindful ng time. And that's very important, syempre, kapag na-plant na kagad yung spike. Pero si Ethan parang araw-araw na lang may dimensional rift. And he might take out Avova, pero oh no! Nag-whiff siya din niya. Actually, hindi whiff. Nag-timing kagad sa kanya si Avova. At ngayon, 4 sa 4 na lang natitira. Time is ticking once again. And looks like nag-whiff. Watch me whiff! Ang mga taga-EG, hindi man nang tumatama. May kasama pa tuloy na lockdown and it might be hard. Pero delay na naman ng oras ang ginagawa ng EG. Very creative nga pagdating sa approach nila sa ganitong bagay. Si Boom ang gugulat. Oh no! Ibang nagulat ngayon si BCJ because Boo takes him out and it's gonna be a 5-6. Ang dikit naman ng laban. Pagdating talaga sa parehas na teams na to, especially sa NA, NA team like EG, dito sa Pearl, sobrang ang ganda ng start nila parate pero nababasa sila kagad ng mga teams like EMEA teams last time kapag binase ko lang tas noong champions. And which is like what you definitely have to expect sa mga calls na ginagawa nila against like any teams that are basically operating. Kung mapansin mo, they have a specific pattern. Minsan they do this default in a certain situation and oftentimes mambabasang-basa talaga itong flank na ginagawa nila tulad ng efforts kanina ni BCJ. You see them utilizing that neural theft and that just parang confirms kung saan mga possible locations sila. TH made sure na they're gonna be fully capitalizing on the information they could possibly accumulate from the situation alone. But speaking of that, Rere, kita mo itong mga efforts na ginagawa ng EG pushing all the way towards connector. Si Zika magiging problema. Makakuha pa nga ng 2 at mukhang hindi pa nga tayo makakuha ng prediction
prediction si Ling. But you know, it's 5-6 so far. Dalawa na lang titira for EG. Of course, Kellogg's with the operator can be completely deadly. Tingnan natin kung makakapick pa nga itong kuya natin na si Astra, BCJ. Gusto pipilitin pa nga itong gagawin itong close angles dito sa B-side. But Kellogg's reposition, ni pa nga makakatama dito with his operator sa Link. Now the Killjoy already knows his possible position. Can he even re-pick? Decide to even tag out with the CCTV camera, sana sabihin ko. But, you know, Sheriff will do the job and that sucks lang, dude. Ang ganda ng pagbawi ng Team Heretics. After that time, nagbago yung pacing nila sa lahat, 'di ba? Pero to nakakapagtaka. Last time, pinag-uusapan nga kanina ni Laika together with Asaray, na si BCJ used to be an initiator, a fade main, actually. And he was very good with all those individual clutches. Pero ngayon, on that controller, di ba, napakalaking adjustment. Ibang-iba ang playstyle mo kapag initiator ka versus a controller. And ngayon, nagsistruggle na naman si BCJ. He has highest of highs sa mga plays niya, rather, dito sa Pearl. Pero meron din ang lowest of lows. At katulad ngayon, na witness natin na nagsistruggle siya. Yes, the setups are good. But then, ang kailangan ngayon, natatalo kasi ang EG pagdating sa mga duels. Kita mo naman, di ba? Hindi tumatama. Sa mga one-taps, wala din nangyayari. Even with that, the Vandals going in, hindi sila manalo-nalo against Team Heretics. There's already their plan. Pero wala nga talagang magawa yung EG pagdating ba sa sabihin natin tutukan. Pero on the other side naman ng Team Heretics, sabi ko nga, may nag-comment na nga din, napansin na Kellogg's and friends. Totoo naman. Diba? Ang lakas ni Kellogg's. And individually, a lot of people have been like, not a big fan ng kanyang jet. Pero sa nakikita ko ngayon, going up against teams na kaya nilang makipagtapatan talaga. Kayang-kaya niya eh. Pero kapag nilagay mo siya siguro against Sined, ayan, medyo malaking question mark na yan. Pero pag ngayon, knowing na itong lineup ng EG, hindi lahat dyan experience na sa ganitong setup, malaki talaga yung magiging struggle nila. Malaki talaga may struggle given that you were asked to adjust a role that you're not really that comfortable with, and especially when you're fully aware of your own strengths. Isipin mo na everything that you learned before, kalimutan mo yung lahat, susubukan natin to. Let's make the team work around this play na pipilitin natin gawin. Because yung mga ganito kasing type of decisions na like their coach is gonna be making na may implement for the team, parang you have to take that into consideration. It is parang at this phase, they're still going for those more experimental roles na they're still trying to figure out on what works best. Once you're trying to enable Kellogg's, it's great. But you know, for the rest of the team, parang it has been like a huge question mark. Kasi you may know something, but your coach may have an input that could contribute na makakapag-better overall with your team performance. And we cannot we cannot question that at all. You as a player parang have to submit to those decisions, but at the same time, huwag ka dapat mag-slack off sa role mo. Hindi naging excuse na you not playing that role to be something na sasabihin mo on a competition like this. You're chosen because for a pretty good reason. You're given this opportunity because that alone, parang nakikita mo talaga these people that want you inside the roster already believe in what you can do. It's you yourself magiging kalaban mo on fully putting out your full potential, and parang mabibigay mo talaga anong expected for you coming from the team. Yeah. Pero Ling, nagsimula na nga ang pistol round at napaka-importante to sa either of the teams. Kasi you will be having a 2-round lead once again. Pero sa isang iglap na bawas kagad yung plano ng Team Heretics na control kagad ng mga taga-EG ang A-main at walang nagawa with all those pickoffs, and it's up to Boo. Natandaan ko si Boo coming in from Monsters Incorporated. Sorry guys, sa paghahalataan kung ilang taon na kami ni Ling kasi alam namin yung Monsters Incorporated. Pero mahirap na to kay Boo. Lalo na kapag pistol, mag-isa ka lang. Mahirap talaga pag mag-isa. Sana kung may kaduo ka, di ba? Winnable pa eh. Like, tara dito, set up tayo sa V. Wala namang tao sa V, pare. But, we're getting that conversation. Ray, ha? Pero,
okay. Medyo talagang pinaglalaroan na lang siya. Kawawa naman siya. Pinaglalaroan na lang siya ng mga taga-EG. Hindi na nga niya hawak yung spike. Kailangan pa niya kunin. Na-alarm bot pa siya. Ang daming problema ang kailangan harapin ni Bu ngayon. At may 3 nakatingin. Tapos nakakuha ka pa siya kagad ng saki-saki. And that's just it. 6-7. A very important round parate once you have that tie on the first half. Man, you know what's a fun fact dito, Riri? EG has one of the highest win percentage in terms of like their pistol rounds. And parang nakikita at na-mention yan lagi ng mga casters coming in from their region. And nakikita mo naman how effective they are. If only pistol round lang tayo ang lalaruin for the entire series, panalo na tong EG without a doubt. Sana maging consistent sila. Pero the fact na they were able to make that 6-6 on the first half, that's really big eh. Kasi alam naman natin yung defending side talaga, if you have such good defense, you're gonna win it. Pero syempre, hindi naman defining factor parate yung pistol round. Yung individual win rate din nila pagdating sa Pearl. Nakita nga natin, di ba? Napakagaling ng previous team ni BCJ dito sa mismong mapang to. That was a big question mark. Pero syempre, hindi pa tapos ang laban ngayon. Pero pinadali lang ni Ethan. Masakit talaga. Go Bert na yan! He was able to take down 3 kills kagad! At 2 na lang natitira. Gusto nang gumawa ng highlight. Pero napakalaki ng kanyang ginawa. And that's just it. Napakabilis lang ng round na yon. But we gotta consider na ang mga taga-Team Heretics na lang bang mga hawak-hawak nila? Well, you know, naka-pistol lang. Anong laban mo? Naka-SMG sila. And of course, parang you as a person, parang the most that I could do talaga is makakapatay ako ng isa, ng dalawa. That could be a great impact na bibigay mo para sa kanila. But it's not exactly the outcome na nangyari sa round na yun. Ang bilis nilang naubos pa isa-isa. There wasn't even a trade dun para makakapigil kay Ethan who's playing around Link. With the Stinger, yes. But man, at least trades. Yun lang sana. Makakapulot ng baril, that makes a difference dito para sa side ng Team Heretics. Buy round. Sabi nga natin, pagdating ng buy round, iba na. Iba na ang ihip Nag-iba na ng... siya. Nag-iba na siya. Iba ng kanyang gusto. Iniwan kanya. Ay, sorry. Okay. Marami akong sinabi. Anong oras pa lang? Medyo 1:40. Katanggap-tanggap na talaga ang peak sad girl hours natin ngayon, Ling. Pero mas magiging malungkot ang Team Heretics kung natalo sila sa mismong first map, diba? Pero we gotta consider, guys, that this Pearl map, pinili ng EG to. Alam nila na yung mga players nila, karamihan ng players nila, sobrang experience na sa Pearl. Ang daming insights. Pero baka next map magbago yung ihip ng hangin. Pero focus muna tayo ngayon sa kung ano pong pwedeng magawa ng Team Heretics dahil hindi imposible na pwede pa rin silang manalo knowing that they have those Vandas. At sabi nga natin, di ba? They have those so that they can keep up. Pero 6 COM, ano kayang pwede niyang magawa ngayon? Was able to take down Avova, nawala ng controller ng Team Heretics. Pick off sa nangyayari. Pero sa BCJ, hindi nila chine-check ang corners. Pero nagiging timing ating nasa likod. Hindi niyo mapapansin na si Kalox andyan na. At ngayon, we are gonna trimming it down to 3v3 unless si COM na meron siyang magiging impact ngayon. And speaking of that happened, yung spike pa wala. At crossfire sa Valorant ang mga taga EG at kita mo naman yung scoreline natin ngayon. Nice. Man, they were basically parang putting out the bait for the spike na lang. Inaabangan na lang nila yung pagpupush ng Team Heretics once they're trying to close in on whoever's trying to make frags there on A main. And you see Com, you know, ganda ng difference na nagawa niya dito. Huge impact kills where the team really capitalized on. And ganda rin ang pag-react ng team niya. Timo, Bustio, really good rotation coming out from the Killjoy, and EG was not well prepared for how fast EG is like running for right now. This is so dangerous. Oh, si BCJ. Oh, lumabas ng Odin. Nilabas ng Odin. Talagang tatadta rin ka niyan. Hindi ka makakapasok sa site. Alam mo yung parang sobrang... a lot of players find this useless, but it gives so much delay. Especially ngayong round na ano lang ba yung hawak ng mga taga-Team Heretics, diba? Tapos wala pa silang available na ultimate dahil it's too early to have that. Sobrang
if this is just gonna be a round where EG will continue to manifest their wins pagdating sa mga rounds, mahirapan na makabawi ang Team Heretics. But then, we gotta consider na itong Pearl map talaga, big question mark pa rin sa ibang mga teams. Lalo na sa mga newer rosters, diba? Sa mga hindi naglalaro usually ng Pearl map. Yung composition naman kasi ng Team Heretics, it looks promising, especially on the defending. Pero if hindi mo na maximize sa attacking side, medyo malaloka ka talaga sa pwedeng gawin ng mga taga-Evil Geniuses. I mean, they have two flashes, stars coming out from Avova. Imagine if you could provide the spine na they could basically stand in their proper place. And speaking of that, proper place at the proper time, Ethan taking out 2. Nako, si Mixwell nga pala dito makakasagot with the Sheriff alone. Patingnan natin kung kaya nilang tatawarin itong wall na ginagawa ng Team EG papuntang B. Now, tingnan natin, 14 seconds left on the clock. Avova though, forcing out the plant to even happen. Barely has enough seconds, barely has enough angles to even clear himself out. But mukhang ang Cypher is side by side. Sinusubukan makakatulong dito para sa teammate niya si Mixwell upang makakaalis at upang makakapitas. At mukhang si BCG ay may sasagot, may tatapon. At bunga dito, isang mabilisang patayan po ako mga kaibigan. At mukhang, kahit ako nagkulat. Bunga pala yung pangalan niya, guys. Binulaga. Bulag Binulaga. at binulaga. Iba yun Yes, binulaga at binulagaling. Pero, Sounds so sus in my head. yeah, pero, I just don't get it why medyo naging, sabihin lang natin, nagmadali. Ang, diba? Kasi, nakita naman natin na itong Red Bull clutch. Itong Ganda ng Red Bull clutch. Itong Red Bull clutch, rather. Going back nga sa nangyari doon, di ba? Parang yung EG medyo naging cranky sila pagdating sa, uy, alam na natin na 4v2 to. But they didn't expect na may mga taps. Let's not forget, it's a Sheriff. One hit, delete yung mga yan. Pero to, talagang gusto nam i-take ng mga taga-Team Heretics yung site at naununa nga na kagad si Kalux. Pero there's just Ethan. He's been denying lahat ng entries kagad. Pero looks like I got it wrong. Pero check your corners, guys. That's not gonna work. At dalawa na lang na duelist ng Evil Geniuses ang natitira ngayon. Dalawang duelist at mukhang magiging mas madali ang clutch nga pala dito, Ray. Kung makakapitas dito si Ethan ng isa on towards Cubby, that could be making a huge difference. Now, si Zika makakuha pag information with the dagger, disabling anyone who's playing in for secret. But we see the shorty plays. Jojimo, you have the Cloudburst, you have everything, you have control over the site, but itong Astra Wall talaga ang kanilang malalason sana. But is it worth it though, losing the operator para sa round na to? Magagamit pa nila for the next first contact, but advance tayo, mag-isip muna dito. EG, what can they do at this point? Alam mo yung previous round, napakalaki nun eh. Once a team gets a thrifty, especially here in Pearl, ang bilis ng switch. Parang one day mahal ka niya, tas the next day hindi na. Nagbago ang isip. Nagbago ang isip. Ayoko ng ganun. Ayoko ng Oh, wow! Sino kayo nagpapakita ng red flags? Hindi ako yun. Excuse me. Green flag lang to kasi go. Ay, sabi nga ni Rufa, go, guys! But anyway, alam mo, Kamusta na kaya si Rufa ngayon? Ako na. okay lang siya. Sabi ko nga, ang daming sayang sa EG. You know, there's the chance. Pero nagka-crumble sila eh. And yun nga yung malaking problema, di ba? What would Rufa do? What would Rufa do? Mag-go lang siya ng go? Pero mukhang ito si Jojo mo, at least go siya ng go. Nabawas kagad si Kalux. At napakalaki niyan. If you put off si Kalux kagad out of the map, out of the round, it works fine. Kasi grabe, ang accurate ng mga entries niya. He always gets the first blood. Which is like, makikita mo na how efficient he is as a duelist dito sa side ng Heretics, which is what we could expect. And speaking of that, Mixel, nako, mukhang pagtutulungan muna natin itong tropa natin na si Astra na nasa A side. Zeke, what are you doing there, sir? Kemo was completely punished. Ito mong Nightfall na ilalabas pa nga dito ng side ng EG at mukhang pipilitin pa nga nila para to further delay itong mga objectives that Team Heretics want to commit. Now,
regroup muna tayo, tingnan natin on what we can do from here. Tumapon sila ng ultimate, tumapon ng konting flash, reposition siguro ang kanilang inaasahan na ginagawa dito sa A side. Now, for Team Heretics, has to put out enough utility na sakto lang, not too much to overwhelm BCG all alone towards Secret. But kung there's gonna be a rotation coming in from the Yorus, Ethan, back with the backup at mukhang makikita pa nga natin, they're not even able to pull his own off! Secret, possibly taking out two! BCG, what are you doing, sir? Napakagandang backup crossfire with the Yoru and the Astra. Evil geniuses with the nasty plays here on defense. Imagine, hindi siya nakuha. Hindi siya nakuha. Sabi niya, okay, I'm safe on a little gap. And alam mo naman dito sa Valorant, those little gaps make some bigger plays. And that's what exactly happened. Good call mula kay BCJ na dito din ang gagaling. And at the same time, yung disiplina mula kay Ethan, napaka-creative ng EG. And sabi ko nga, on those crucial rounds, they might lose it. And they already lost it earlier. Pero yung bawi naman ngayon, nakuha mula sa Evil Geniuses. But then, it's not over. It's still 8-10. There's still something explosive every round mula sa Team Heretics. At ngayon, si Kalox, pinapangunahan na naman niya yung mid-control para lang kuha sila ng isang side once again. But on the other side, EG, napakalaking momentum setter nung ginawa ng dalawang players kanina. I mean, with what they're doing right now, I like that they're not really running in full confidence sa basta-basta lang pag-push. They're willing to give off A site once again, and they're basically letting anyone waltz in because they're fully confident. Posible pa nga makukuha ni Ethan itong paglalason on towards that Cubby on B Rams. Could be bad news for Boo with the lurk. And for everyone else on EG or Team Heretics, they finally decide to close in on towards B. Busio, mukhang madetect pa nga dito si Ethan makakuha na finally with that kill. Now quick on entry, Busio canceling out another, possibly the second, going for the third, sir! Mag-flash out ka do. Tingnan natin kung anong magagawa pa nga ni Kelox with his Blade Storm. Wala nga lang siyang backup na makakuha. Walang flash break, you have to go in dry and high. But you know, you see the lows coming in from EG, putting them down on the ground once again. EG, I'm so happy it's like this. Kahit medyo maraming round na hindi nila naaagapan, they are back on track. And sabi ko nga, di ba, malaking question mark para sa akin si Bustio. Pero ngayon, it kind of impressed me kasi kapag siya na-pick off ng mga taga-Team Heretics in which he has that angle na superpower, talagang magiging imposible. At ngayon si Miss Potter, right? She's so happy. Height reveal po sana, ang tangkad eh. Like, she's like a model. But going back, this is really big sa EG side. But Team Heretics, good call na for a timeout. Kasi tingin ko, si Kalox, andun eh, siya yung superstar. Pero what happens if you only have one superstar? What happens to the other four? Talagang nabubura sila kagad sa mga plano and hindi sila makasabay sa ginagawa ni Kalox. But at the same time, Kalox need to think na it's not just about me, it's about the whole team itself. At medyo nalulugi. Ganito din yung same problem na pinanggagalingan ng mga previous G2 members na kapag mga crucial rounds, bigla silang nagpo-fall down. And yung EG naman, I'm happy that they're facing this really, really na headstrong. They're facing this really headstrong and parang nagbibigay talaga sila ng magandang first impression here sa Brazil because, you know, given the amount of time and parang sabihin natin, ang raming nang doubt nitong team na to, especially with their recent roster acquisitions, parang in-expect nila na this roster can be developed over time but not exactly be ready for Brazil. But now, makita mo, they're leading already in this first map. But I hope that it's not just gonna be that one series that they're well prepared for because ang raming pa nilang kailangan pagdaanan and for this experience alone na na-acquire nila against Team Heretics, man, they're making a lot of parang really good calls so far, which is like, I completely admire from this roster. I completely admire from this, like, from the calls coming out from Bustio, which is like pretty great. The IGL is like online, you see them fragging as well, and for the rest of the team, it's just like, sabihin natin, like trying to, like, not exactly impress, but also performing their best, you know? And I love that. I love that statement, Link. Pero once again, sa COM,
Oh my goodness! Tino V5! Parang ginawa nilang battle royale na sila lang dalawa. And that was just really a good plan after all. Parating ito yung problem ng Team Heretics. Ilang beses na ba silang na-punish ng EG on their attacking side here in A main? Talagang wala na silang nagawa and we only have Boo is quite far. Problem na naman yung Spike. Pero if he takes down these two, sa iba nakatingin, pero di pa na kagad nabawasan. Ethan says no to him and it's already a match point from the geniuses na Evil. They're plotting something, brewing something in their lab right now, Ray. And kitang-kita mo naman how these specimens inside the server has been running wild. Hinahayaan talaga nila si Gen.G mo ngayon to do whatever the heck he wants. As long as we support, magiging confident to. And which is what I expect from a duelist, from the initiator dynamic that EG is trying to do. But for this time around, now that it's gonna be match point, Team Heretics has to do whatever they can. At least put a halt to the momentum na ginagawa dito ng EG dahil pinipilit pa nga nila upang makakancel na itong mga proactive plays na ginagawa muli ng EG. Good and fragging coming out from Ethan with the answer back as well from Mixwell. Now, dahan-dahan muna tayo dito, sir. Kalmahan muna natin tong pagpupush sa A dahil medyo naging Delix. We already know that the Yoru still has a flash. Not exactly the best situation or not exactly the best utility talaga na sasalubungin mo once you even decide to go in for the push. Very crucial round sa Team Heretics. Kahit sabihin mong tatlong members pa yun, may lockdown, may cosmic divide, ang dami pang possibilities ng Evil Geniuses para makuha ito. And for COM, I think this is really something very, talagang napaka-importante. If you won't be able to take out at least one member, that's gonna be the game changer. Pero he's just hiding eh. Ang hirap paglabas mo, may apat na nakatingin sa'yo, pero he's just waiting for his teammates to come at him. He goes for that spooky balloon para lang makita saan ba pwede nating matrigger. Pero after that, there's just so much delays. Pero talagang, buti na lang dinedeny nun. But BCJ does his work once again. Na-reveal na lahat ng mga taga-TH. Naging tamang hinala na lang tong mga taga-Team Heretics. Avova still plants it. Sabi niya, ipilit na natin to. Wala na tayong no choice. Pero tatandaan nyo, may lockdown na ready ngayon. Ang isang katulad ni Boostio. Lockdown ready at mukhang buhay na buhay pa yung kakampi niya, Siscom. At mukhang ito ang maging delikado dito, Rere. Walang utility ng Fate. We're gonna be fully relying on the fragging potentials of these players alone. And with the given ability na naitapon nila, Lockdown is gonna be putting everyone off the site. Post-plant situations na completely in their favor can be completely cancelled out. At yun na nga! Inaasahan, inaabangan, makikita natin ito. Nag-jazz hands! Nagtap pa nga with the classic and... Man, sir, if you want fragging potentials, Com has your back. But the question is, does he have enough time? For sure. Kita mo naman, the moment of celebration here coming out from the side of Team EG and their community right behind them, where we see them take the first map on this series on Pearl. My. Ay, kita mo, vamos! Let's, they're actually cheering also, syempre, sa isang katulad ng EG. But then, Ling, you know, I'd like to highlight na buti na lang, kahit na pick off kagad si Boostio on that lockdown, meron kagad next na approach itong EG once again. Their Pearl was a little bit shaky, pero nga lang, buti na lang when we switch yung sides, sobrang naging effective yung gustong plano ng Evil Geniuses. Which is like pretty great that they have something brewing up so far. But you know, we have still a lot more games, a lot more plays that we will watch uncover. And of course, bago muna ang lahat, guys, ipapakita muna natin yung mga highlights na nangyari from our first game.
Grabe nga naman talaga ang Evil Geniuses claiming Game 1 in this best of 3 against Heretics. BCJ, he can really boast those amazing plays. He really can, di ba? Nung first half, hindi natin masyado maramdaman yung impact niya. Meron siya mga assists na napapasok dito. Pero alam mo yon yung mga duels na nahihirapan siya. Pero come second half, ang cheeky nung mga angles niya, kung kailangan talaga na mag-perform siya, nilalabas niya na lahat. And ang ganda. Lalong-lalo na kanina yung nakita natin dun sa A-site na andun lang siya sa dugout. Tapos sumakto yung flash. Unfortunate for the side of Team Heretics dun sa flash na yun. Pero it really worked in BCJ's favor. Unfortunately, if you make those grave mistakes talaga, kagaya na sinabi mo, BCJ and the rest of Evil Geniuses, they will not shy away from just capitalizing dun sa mga ganun kasing amazing plays. Now, looking into, I guess the first half more dito ng Evil Geniuses, napaka-solid ng combo dito ni Ethan at ni Georgimo with that Yoru and Jet explosive combo. Kita mo, sabi natin kanina, rather kahapon, that Cushioner was having difficulties as the solo Yoru, but having Jet to kind of help out, create some pressure, alleviate that against Ethan, really allowed Ethan to get that back B control. Great flash, great TP. Tapos pag nagkamali siya, there's always Georgimo na tutulong sa kanya to take the site. Totally get you there. Ako naniniwala ako na mahirap na magkaroon ng soul duelist in the form of a Yoru. Kaya ang ganda na meron kang Jet na makakapag-clear ng mga angles dito up front with the rest of the team na kasama yung support system mo. While si Ethan, yun nga, sabi mo kanina, di ba? Doon na siya sa likod manggagaling. Lilikuran niya talaga tong kalaban. Pero pag-usapan natin to, may mga players kanina na nag-pop off talaga. Hindi natin may pagkakait. First half, Kelox, unstoppable. Imagine mo getting 20 kills every single round. Ilan yung nakukuha niyang kills doon? Talagang opening picks kompleto. Sabi ko sa'yo, di ba? When Kelox is online, he is online. However, no sa second half, when he needed to be on the line, doon na medyo nag-downfall etong side na to. Yeah, yun nga yung ipo-point out ko rin actually kanina na you mentioned how Kelox got 20-ish kills, right? Come the second half, he only garnered about 2 to 3 kills ng ata kasi 20 to 23, simple maths and everything like that. So there really was, nakita natin itong problems, I think, with Heretics and how they controlled the map. I think it's because yung pressure dito ng Evil Geniuses, even though sabihin natin na naka-double duelist sila, na it feels like, dapat, di ba, on the control or on the defending side, dapat mahirap yung double duelist, di ba? Pero I think on how well yung threat level dito ni Ethan na parang he can be at two locations at the same time. Tapos yung setup si Boostio, where I feel like Boostio didn't really get knocked out early enough by Heretics, really solidified dito yung defense ng Evil Geniuses on that second half. Yun nga Pag-usapan naman natin dito yung Cypher. Kahapon, syempre lagi kong i-compare kasi may similarities yung composition dito. Yeah. Kahapon hindi natin naramdaman na as effective yung Cypher traps natin dito. What did you think of Boo's Cypher here? I think it's okay. Like it got more efficacy than Cyphers from yesterday's matches natin. So it was good, but I think not as explosive kagaya nakita natin with Kelox. And I think that was one of the issues na faced dito na Heretics na parang it feels like Cypher just is there to get slight information but not really yung big impact na hinahanap talaga natin. Yes, and speaking of big impact, when we're talking about the Sentinels, kahit saan mo idaan, Killjoy is the way to go talaga. True. And the perfect example, kita mo naman si Boostio, ilang beses niyang nilabas yung lockdown niya. Tinry pa nga ni Zeke na kontrahin yan gamit yung nade niya kaso hindi enough yung damage dito Yeah. Yun yung problema nga kasi because of that elevated na HP ng ngayon ng lockdown. Unless you have very specific lineups para sa kanya or you really push yung location where it's planted just to kind of counter it out, ang hirap i-counter. And again, this is what these teams will really face talaga if they don't try to go for a Killjoy versus Killjoy matchup. You just don't get that power for retake nga dito. And I think sayang na lang talaga. But again, it's just the first map. Meron pa dito pambawi siguro ang Heretics. Meron pa tayong Ascent. Nako, kung alam mo yung medyo dikit na akala ko nga makakomeback pa ng Team Heretics dito. I firmly believe na yung game na yun, it could have gone either way. Merong mga times talaga na nagbe-build up na yung momentum netong Team Heretics, pero at the same time, itong Evil Geniuses, ganun din kaya nilang labanan talaga. Pero ito, Azurai, we're gonna be moving over to Ascent. Kung sinabi ko na magiging slow game to,
feeling ko tama talaga. Kasi yan yung tradition natin sa Ascent. There's a lot of default heavy plays there. Lagi ko itong minamention na fundamentals yung pinaglalaban natin when it comes to Ascent. Kasi ever since the game was released, andito na yung mapang to. Walang masyadong changes na nagaganap. So, alam na nila, nakikita nila lagi yung mga VODs, yung mga strategies ng mga teams na to. And I am very interested din sa configuration na i-bring out naman ng Heretics. Kasi I did mention na in some of the previous na Ascent maps that they have played, hindi na nag-initiated to Zeke. He's actually brought out the Phoenix. So, if Zeke, as you mentioned nga, is one of those players that can really create some tempo, him being on a duelist, even if it is going to be the Phoenix, again, love the Phoenix. If we It do would be see fun him, to see. So if we do see him on that Phoenix, where does that leave Kellogg's though? Ooh, I mean, we could Double duelist again? Chamber. Think so? Pwede din siguro. Possible. Maybe. But then again, if we're gonna go back to the Sentinel conversation, Killjoy pa rin, Ascent to eh. Yeah, I mean, you could go double Sentinel naman, I feel. I mean, Chamber doesn't really play as, again, a defensive Sentinel. He's more of getting that aggressive map control, especially nga with the utility that he does have nga. So we'll probably just see na lang where we are up until this point nga. Pero obviously, the problem right now para sa Heretics is their backs are against the wall. It feels like hindi nila matransition yung I guess yung success nila from that first half into the second half in that first game. So, what's going to be the adjustment dito? What's going to be the talking point para sa kanila to alleviate that issue, to alleviate that pressure na, again, Evil Geniuses does so well. Oh, Evil Geniuses, ang ganda talaga nung naging setup nila dito. I do have to mention again and again kasi na-amaze ako kung paano nila na-utilize tong Yoru. Ang ganda nung Ethan had that very nasty round with the shorty. This is like the worst. In a ranked game, you're definitely gonna hate it. Pag ikaw ba naman, nananahimik ka sa isang corner, nagtatago ka kasi balita mo nga may Yoru na paparating. Tapos shorty pa yung ikamamatay mo. Soray. Please. Ayoko na pag ganun. Yeah, I know Ethan is one of those players that has utilized the Yoru in the past when he was in previous teams then. So, you're seeing yung how well he knows the mechanics and interactions of the Yoru. And you mentioned nga, diba, that it was very disgusting to see, but how many times did we witness that? multiple times. You can count it more than my fingers right now on my hands. I have all of my fingers, guys, by the way, for counting. But thank you for that information. Very, very useful. I have 2 hands, the left and the right. Tapos 10 ang mga, 10 mga daliri. Ang dami natin natutunan. Kung kahapon si Ling minention yung mga quotes ni Jose Rizal, today minimension natin yung mga kamay ni Asoray. Pero ito, tingnan natin kung ano yung warm-up na ginagawa nila before we even head over to the second map. Meron tayong Aim Labs shoot around na makikita in just a bit on your screens. Ay, Asoray, baka makita natin yung katulad nung kay Ye kahapon. yung teeny-tiny targets. What is kind of good then, guys, if you haven't tried Aim Lab, at least adding na lang dun sa nakikita dito when we, transition to that, is there is, I believe, like template maps na ng Valorant sa Aim Lab na nilalagay din. So, yeah, I've tried out yung Ascent before. There was also parang mga like courses that you can try to run through targets as well just to help you clear the corners. It's very nice. It gives you a feel talaga na naglalaro ka rin ng Valorant sa Aim Lab. So it's a really nice way para may practice ka. Kasi diba sometimes people say na medyo kulang yung practice range or medyo basic siya. So, Aim Labs makes it a little bit more in-depth. Maniniwala ako sa'yo, immortal ka eh. Ilang araw ka na immortal? So, a couple of days. Pero na-demote ako kahapon. Ascendant trip. Mahirap talaga pala naglalaro ng puyat. Yun na lang yun. Ba't ka kasi naglaro ng puyat? Alam mo namang puyatan tayo sa trabahong to. Hindi ko kayang hindi maglaro ng Valorant. Yun na lang. Ay, nako. Napakalaking nerd alert! Ayan, sabi ko sa'yo, Asoray, diba? Crosshair yung nakalagay dun sa QR code. Yun yung kinaka-curious ko kahapon na, ayan, si sabi ni Asoray, guys, hindi daw Jojo mo yung pangalan dyan. Ano yun? Jog Emo. Tonight will be the night! Pero yung buhok niya hindi pang emo. Pang Valorant emo tal. Yan diba? yung, actually true. Yan. Or maybe higher ranking. May buff kaya yun, Asoray, na pag nagpapakulay ng buhok yung mga players, gumagaling sila. Si Tensa nagsimula niyan at tayo mga... Sa atin, di ba si Jesse Vash? Oo, dami sa ating mga Southeast Asians na tumapos din.
Anyways, we are nearing, of course, our Prime Gaming Agent Select in just a few, guys. Init na ako na makita dito kung ano ang mga agents na nakita nila. I think we are seeing a little bit of it. May onting Nangkukomsat si Asoray. Ay, grabe. Ano, komsat? Naku po. Ay, nagkakaalaman yung mga Hindi na kasi uso yun ngayon, no? Hindi na as uso as before. Kasi dati talaga, com shop days, di ba? Fun fact, Comsat came from, well, I don't know if I can say the game. Anyways, an RTS game na nakalaban ng Riot sa kabila. Sa mga buhay na dyan ng 20 years ago, guys. Maybe even more. You know, if you know, you know. If you know, you know. Yeah, communication satellite ang sabihin ng Comsat. knows. Anyways, sorry. Ito na tayo. Ito na. Ang ganda talaga. Okay, ito off topic lang onte. Ang ganda ng mga kakaibang kulay. Di ba nagustuhan natin kahapon yung jersey ng DRX? Tapos ang ganda rin ito. Pero gusto rin natin to, Asoray. Nagsisimula na ang Prime Gaming Agent Select natin dito. Sabi ko sa'yo, di ba, Killjoy is the way. Killjoy is the way. Okay. Very mirror matchy. Yes, we are gonna be getting a pure mirror match dito ngayon, Laika. I am very curious dito kasi we are still gonna be seeing Zeke on a non-duelist. So he's gonna be relegated to play as that Killjoy. Pero this is a Sent. There's a lot more interpretation. There's a lot more, I feel like, impact that Sentinels can get. And again, kaya sabi mo, Killjoy is the way and we'll see. KO is the opposite. Siya yung kukontra dito sa mga Killjoy na to. So, abangan nyo na lang kung paano nila i-execute etong mga mirror compositions nila. Pero to tell the tale of how this series could potentially end, kasi malay natin 2-0, pero magkakaalaman with our casters, Ray and Ling. Back to you guys. What's up, guys? Nasa Ascent naman na tayo right after sa Pearl. Ako nga pala si Ray. Kasama ko si Ling 2X. Ako nga pala si Ray 2X. Sana mapalitan. Ray 2X muna in the meantime. Tapos, balik na lang natin sa Ray next time. But Ling, nakita nga natin yung agent selection, pinag-uusapan, pinagdedebatehan nila yung Killjoy na yan, and also that KO. What are your thoughts about these two agents to be used here in Ascent? Well, I'm not exactly that surprised naman given the fact na wala na tayong makikitang chamber anytime soon. Given the exception talaga na these teams are like basically brave enough to change or revolve around, well, a not so powerful agent in this game. Now, to put things into perspective, guys, magsimula yung mga laro na to with the defensive hold dito ng Killjoy. Of course, the swarm grenade gonna be taking everyone out. Medyo magkakahirapan tayo dito at magkakapaan dito sa smoke at mukhang magkakabigayin pa rin nga naman with the classic plays. Judge mo, mukhang mapipilitan pa tayo makakita ng dash na he's not gonna be fully utilizing in this game. But, you know, to continue with the conversation, Ray, kasi since wala pa namang nangyayari sa map, I just honestly love, well, not Mixwell and Ethan per se, but like the KO agent, like talaga in general. Kasi given how, like, parang versatile it can be inside the server. You can use it for initiator, you can go in for the hard-on duelist na your team can run on. Kasi anyone can basically run on a no duelist comp, but putting that together with a jet makes the plays even more faster and even more effective. Just like how we're gonna be seeing a possible entry here papunta sa A. Oh, there's two of them na lang. Sa kaka-explain natin, naging dalawa laban sa isa na lang ang natitira. Pero yun nga nakita nga natin ngayon na mirror matchup. At napaka-importante niya. It's just that, sino bang mas better pagdating sa pag-execute? Yan yung parating sinasabi ng mga panel, ng mga analyst natin, na pagdating naman parehas sila ng plano, pero sino lang ba yung mas better mag-execute? Who can like outsmart someone? At ngayon, medyo sa pistol round naman, nakita natin nagmamanifest itong Team Heretics sa mismong map pick nila. And throwback lang tayo sa mga players ngayon ng mga taga EG. Hindi talaga sila practically very explosive sa Ascent, but this can be a game changer, di ba? Pwede pa rin namang mag-ibang ihip ng hangin. And knowing na ganito yung kind of composition, nagbe-base pa rin sila sa double initiator. Ang daming flashes. Paranoia, dalawa pa galing kay KO, di ba? Ang daming ways to just, go up against each other. Pero as of now, the lead naman talaga na leaning pa rin sa Team Heretics.
But for now talaga, abang game lang muna talaga tayo dito. Tulad ng sinabi mo kanina, explosive gameplays talaga is not exactly what we have been seeing so far dito sa side ng Team Heretics. But, you know, we could expect a lot more things from them. Malay mo, sabi mo, magbagong isip nila, magbagong ihip ng hangin. And speaking of that, mukhang isang mabilisang gas papunta sa ace na ginagawa dito ni Boo. Isang mabilisang patayin with the classic na ginagawa nila just sa aiming or at least waiting their way behind the smoke dito from the side of Team Heretics. What a lucky shot there from BCG, though I have to highlight. But making this a 1v2, si Zeke, kayang-kayang gagawin ng lahat in this certain situation, but I want to see kung paano niya aabangan to. Paano siya aabangan dito ng side ng Evil Geniuses who are cornering the Killjoy away from the site. Now, he has the spike for sure. We need the plant. Objectives being met. And aside from that, we could see, makakita pa nga sila dito ng landas dito sa site. At mukhang, is it still up to 98 HP? Still a winnable round. Now the recon ball is going to be spotting him out. Mukhang makikita pa natin ng informasyon at mukhang confirmasyon ng kill! Nga naman! 3K para kay Zeke with the Guardian. And, you know, Team Heretics is just doing whatever they can and pulling out that Red Bull clutch that not a lot of people did expect though. Grabe, pero still, even if he had that clutch, it's still very expensive. Wala silang choice kundi to actually force it out. And nakita mo, di ba, yung delay na naman na ginawa ni BCJ at nakikita ko na naman na bumabawi siya ngayon. Pero, kita naman din natin na itong Team Heretics, they can still force it out into a site. Pero yung familiarity ng map, nangyayari yun. Pero, oh my goodness! Si Com, ano mang ginawa niya? Nilabas lang ang Odin, niratrat, bawas ang isa. Very, alam mo yun, hindi ginagawa yan sa matataas na ilaw. Alam mo saan ginagawa? Dito, sa lock-in. Nagmumukhang rank game na nga eh. parang every rank game talaga. Once you see a Soba, tapon recon bot, labas ng Odin at magsaspray-spray nga naman. At mukhang itong play na to is still gonna be effective on a stage here in Brazil, which is I honestly just love doing. It's not that creative for sure, yes, but you see them just making the most out of their devices, making the most out of what they could afford. And for Team Heretics, my gosh, parang they were not exactly well prepared for parang those type of plays sa larong to. And speaking of that, we look into the preparation that they're trying to do basically here on the market push with the information that they already have that the boombot is still there stationed. It's not gonna be triggered. It was like basically disabled by the smoke. Now, Odin pa rin kanilang katapat. Mukhang recon bot ang kanyang kakailangan na babasagin. Walang magagawa si Com dun sa backside. Now, B-side completely open. Team Heretics, what can they do aside from the post plans? They have to survive this. Annoyed na ako sa Guardian na yan, Ling. Ayoko yan eh. Hindi ako fan ng mga gantong type, guys. Mga mini 14. Pero ngayon na nangyayari ito, Mixa just doing his thing. And now, one by one, bumabagsak ang Evil Geniuses. And sabi ko nga, this is a crucial round. This is a full buy round. Alam naman nila yung naging objective nila on the previous round eh. Talagang i-thrifty ang Team Heretics pero they still force it out. They have those Guardians. Nerf this, please. Yung mga DMRs na yan, very dangerous talaga yan. If you have like good players who can just tap it out, di ba? Talagang effective. And looking at that retake, medyo talagang masakit sa side ng EG at paano nga ba sila makakabawi. Pero nakita na ata natin yung map pickers. Pinag-uusapan natin kanina, 2-0 pero siling kasi gusto niya mag-map 3. Uy, sino man hindi gusto ng map 3? Magandang team kasi na nga naman ang Team Heretics. Ang hirap naman kung hindi mo sila bibigyan ng second chance re-rake. Which is, gusto ko talaga tutungin sa'yo. Papayag ka ba na ang Team Heretics this time around would push this to a longer series? Gusto ko talaga natin yung mas mahabang laro eh. And aside from that, wag pa natin patatagalin pa. Isa ang kanilang rektahin dito. Galing dito sa Team Heretics. Hindi pa nga mag-check ng corner. Maxwell mukhang walang magagawa doon. The Killjoy or the KO already down. Zeke could hold and mukhang makita natin ang Team Heretics just waltzing in. Kahit sabihin mo, they make a few mistakes here and there.
EG just didn't have what it takes with the pushes that they're trying to do. Parang gusto na ata mag 13-0 ang Team Heretics para mapunta na kagad sa Haven. Third game. Kung 13-0, sige, papayag. Or 13-2, mga gano'n. Pero parang marirakers tayo ngayon. Sabi dito sa comment section, mag-date daw kami, ibibigay niya lahat. O sige, bigyan mo pera. Masaya talaga pag ginawa mo yun, di ba? Pero ngayon, ang speedrun lang ng Team Heretics, they know what they can execute. Wow, speedrun mo yung ang ating pagdiduwa. Nagulat mo na ako. Sana, buti na lang di tayo nakikita on cam. Kung meron mang caster's camera dito next time, hindi ko gagawin yon. Pero ang gusto, alam mo kung ano mas maganda? Ang ginagawa ng Team Heretics. Ganda talaga. Parang ikaw lang. Oh, thank you. Oh. Ray! Simp! What a simp, Ray! Stop! But you know, alam mong hindi nagsistop ngayon talaga, Ray. Aside from like you looking at me, but we have to focus on the game, sabihin natin yon. And yeah, Team Heretics, of course, they will not stop at any cost talaga, given na, you know, isang mapa na lang ito na mababawi sa kanilang EG at matatalsik talaga sila sa competition na ito. And speaking of talsik, you see the blood being, you know, splattered across the map. Ethan taking out a quick headshot para sa isa. Team Heretics down to 4. Mukhang dahan-dahan yung gameplay natin dito. We have to worry about this skill choice setup though. Dito sa Cubby, posible pa nga nila i-anticipate yan because paulit-ulit na ginagawa ng Team Heretics itong play na itong A-split. Oh. Feel ko kung natalo pa yung EG sa round na to mismo, they have to take that overtime. Pero buti na lang, ang daming ganda ng setup kagad ni Boostio as of now. May nakalaban nga yung turret, diba? Nakabawas pa ng isa. So much delay they've been doing, and that's perfect. Location has been revealed. They are going one by one. Wala na talagang oras para i-commit pa. At si Mixwell na lang together with Zik, pero mukhang gusto pa na lang maggawa ng miracles. Pero hindi na nga mangyayari yan. Wala na. I think that very good setup mula kay Boostio, diba? Sa mismong garden, papuntang A-site, galing sa doors, yun yung naging sagot ng Evil Geniuses. And sabi ko nga, diba, itong pareha sa teams ito, mabilis lang naman sila mag-adjust. Although dito kasi sa Ascent, it is a different type of paceling. But knowing na how prepared they are, this is really good already. Oh, very, very good talaga. The setups, ginagawa dito, sinasagot ng Evil Genius sa mga pushes na ginagawa ng Team Heretics sa kanila, which is like quite a few adjustments but made a huge difference on how the runs are basically going, especially to kay Com, na naglalaro naman sa Cubby. Makakuha pa nga ng isa pa. Good backup there coming out from the operator player na si Gen.G. Kanina hindi ko pa nga mabasa yun ng maayos eh. But yeah, to cut things short, it's a 4v3 na kaagad dito. Team Heretics, nako, they're not as confident as we were seeing sa kanila a while ago in the first 2 rounds. But I am just excited to see kung ano bang makuha nilang impormasyon, ano bang makuha nilang sight with how they're closing in onwards. It could be the possibility, yes. But may probable mind pa silang Jet na nag-aabang dito sa generator. Oh. Grabe ka naman, George mo. Yung mga players natin, creative talaga yung mga names nila. George mo. Tapos, eto si Com, di ba? Pag namali ka talaga dyan. Pero, at the same time naman, nagkamali ka dyan, wala ka ng trabaho. Wala ka ng trabaho. Ayan. Yun na yun. Kaya naman, bago ko sabihin yung pangalan niya, sobrang tinitignan ko talaga muna. Kasi medyo nako-confuse ako eh. Parang, kapag nagsa-show siya ng red flag signs, di ba? Hanggang mako-confuse ka kung ano ba talagang label nyo. Pero, oo na lang, Ray. Pero, ang hirap pag mixed signals din nga naman. Yeah, di ba? Parang ginagawa ni Jojo mo talagang nililito-lito niya. Very red flag things. Red flags things, but you know, he's radiant, so... Pag radiant, yun ba yung standard mo? Pag radiant, jet main, ganon. Matanong lang, anong pinaka-favorite mo sa mga tao ngayon? Ako, pinaka-favorite trait? Physical or ugali? Feel ko radiant. The future is radiant, but then, ang aga naman ang Hunter's Fury na yon. But okay, you do you. If you want that early Hunter's Fury, what we can do ngayon, talagang itbulaga.
Pero walang nangyari sa ginawa ni Kelox. Tumingin lang siya sa kaliwa at meron pala sa kanyang kanan at na-trigger na nga din kagad yun. Kaliwa, kanan, What's kaliwa? left. What's kanan? Right, Very syempre! good! Kayo talaga. I'm gonna pull up Tagalog casting real quick muna dito, Rhea. Kasi parang you underestimate me just like how we're underestimating Team Heretics dito ngayong gabi. Guys. Naubusan! Naubusan ng Tagalog! Sorry! But yes, do for ang labanan, guys, at mukhang may masamang binabalak ito ngayon gabi ang kuya natin na si Mixualitan. Mukhang utility game ang kanilang lalabas, Killjoy turret, or sabihin natin itong alarm bot ang makakapag-spot up sa kanila si Ethan at may mukhang vandals that they could fully utilize in this situation. Now, we have 11 seconds, not enough time to go through the spike plant. Anong kaya niyang gagawin? Save out the vandal once again. Try natin to at least survive another, you know? Take it down a notch. It's very, like, mahirap talaga. Alam mo, di pa nga tapos inaano na naman ako dito sa broadcast. Nagtatry siya Kaya na ayoko very magkakas mahirap. dito kasama si Riri eh. Grabe naman to. Sinusubukan na nga. Like, alam ba, appreciate the efforts of people trying. Oh! Wow! Kung sa Tagalog pa, Kailangan... mahalin mo na ako. Mahalin mo na yung... Actually, ko rin alam mo ng Tagalog. Appreciate. What's Tagalog for appreciate? Apreciation. Apreciation! Hindi totoo yan. Huwag kayo may iwasin na sabi ko. Ako napaisip ako. Pero napaisip din talaga ang mga, no? Ang mga taga Team Heretics. Pero alam mo, Ling, gusto ko yung ginawang change kaagad ng Evil Geniuses. Kasi, iniba nila yung setup nila. Alam na alam kaagad ng Team Heretics kung anong uunahin nila eh. Hindi yung kanilang mga sarili na joke lang. Kundi yung... Alam mo, hindi naman talaga mali na unahin mo yung sarili mo eh. Like, it's okay. Self-love is... Naging self-love. podcast. So self-love Yes. is okay. Loving yourself is okay. Spending Valentine's all by yourself is okay din. Pero ikaw, kamusta naman Valentine's mo? Nandito ako buong gabi, buong araw. Happy Valentine's Day. Okay, nga Happy Valorant Day. Actually, yeah, this is like a late Valentine's thing. Cute. Bala ko nga sana, like, alam mo, nakakasiriya sa branding talaga itong sinuot ko. Kasi, medyo, Ako nag-block ako. Kasi ramay ako sa mga singles dyan at sa mga naging third party. Yabang naman! Ang yabang! Sorry, porket guys. meron na. Oy, Ganda ng entrance ko kanina. So, asan si Ray? Tinanong kagad yung jowa. Uy, wala akong sinasabi Pero mamaya na yan. Dahil ang importante yung Evil Geniuses bumabawi. Grabe talaga si Potter. Sabi niya siguro, go, go, go. Don't. You know, don't. Ano English ng don't? Anong Tagalog ng don't pala? Wag. Tama. Ang galing mo naman. Naging Tagalog challenge. Kada English word niling kailangan 10 Valo points. And joke lang. Oy, actually, papayag ako. Guys, alam mo, kaya naman pala mag-Tagalog broadcast to si Link 2X eh. Huwag din natin to papatagalin pa, guys. Kasi... Parang hindi na pala imposible yun dahil si Ethan, lumabas lang ang kanyang Nakailan na flash. ako dun. Mga 30 Valorant points. Pero alam mo kung anong mas importante? Si Bulaga. Talagang magagaling sila sa mid. Although there was the attempt coming in from Avova, pero ang importante na bawasan na nga din sila kagad at pwedeng mag-crossfire sa Valorant ang mga taga-Evil Geniuses. Pero si Jojimo, he does the work. He tries to get at least one na naman, pero medyo talagang naguluhan sila kay Boo Stio ng Bulaga lang. Sabi niya, kung may Boo, ako si Boo Stio. Tatawa na ba ako? Ito na ba yung cue? Hindi ba? Talaga, alam mo yung ilago na lang natin siya sa pangalang isa nating kasamahan dito. Talagang sabi niya siguro tong dalawang tong idol na to si Idol pala to. Alam mo, Valorant. Valorant, yung mga idol natin, naglalaro ngayong gabi. At, parang kanina lang sinasabi natin that Team Heretics is like,
parang posible pa nila mag 13-2. Ganun yung mga predictions natin in terms of like the scoreline. But kung tingnan mo ngayon, tie out na sila. Patas na ang laban. And it could be anyone's game at this point. But in a map like Ascent, parang ang labanan lang talaga dito is team fundamentals. Kung sino much better nag-operate in terms of like their synergy, team play, yung mga execution sila yung magwawagi. But you see how different EG is like parang approaching itong larong to? Because you mentioned a while ago, they made adjustments on the fly. And kahit gaano pa kayo kaganda or kahit gaano pa ka like ganda ng choreography niyo ng mga play, parang mapapasawalang bisa lang yan eh. When you see players like Busio stepping up with those solid sight anchors and parang, alam mo, mag-Valorant talaga. parang in-overthink ko yun. But yeah, Busio stepping it up. Parang malaking difference yun na nagagawa for Team EG. And makita mo naman si John.G, hindi nagmimitis na with the operator. Once again, at Wong Sheriff na po ang maging lalabanon dito. Galing sa Team Heretics. They're swarming in the side. There's gonna be a shorties as well. Now, Avova doing the best he can, picking up the Phantom. At mukhang maghahabulan tayo dito muna sa smoke. Straight down for one. Information kicking in. And of course, Ethan is gonna be reacting around that. EG already leading up to 1 point. And TH, nako, Team Heretics. Kuya, Manong, kanina kayong lamang but right now you're not. Sabi nga nila sa kanta, diba? No, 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 no way. Pero may nagsabi Ano dito, mga kanta ni sabi Rave? ni Carlo Dulay, if you don't love your sariling wika, you're smelly like a fish. That's Kilala true mo ba kung sino naman. nagsabi nun? Celine 2X. No, that's Jose Rizal. Jose Rizal? Yun na hawak mo pa isang Tekken character? Why? Pero kanina sa round na yun, yung mga taga-Team Hinala. Joke. Team Hinala. Heretics. Team Hinala. Maraming nagti-Team Hinala yan. Kapag ibang nilalike sa Instagram ng iyong jowa, maghihinala ka talaga. Red Pina-overthink flag mo na naman yun. ako eh. Pero ngayon, pinag-overthink ko kayo. Diba? Malay niya, hindi lang sa inyo nag-good night yan. Malay mo, marami siyang kausap. Tapos meron pang Discord. Pwede pa siyang may kausap sa Shopee or sa Lazada. Meron talaga. Shopee ba din Lazada? Saan Meron, nakuha sorry. to? At meron pa siguro sa Facebook Marketplace, 'di ba? Akala mo show my seller, yung pala taga good night din niya. Pinag-overthink ko lahat ng mga nanonood ngayon. Pero alam mo kung anong pinaka-importante ngayon, nakabawas na naman ang mga team hinala nila. Team Heretics. Tapos pogi points talaga yung Mga ano yan? mga maraming ka-chat or maraming nilalike na ibang photos. But speaking of likes, I like the vibes here na ginagawa na VCG dito sa Cubby. Takes out 2. Mariraz natin muli si Mixwell. Busio though, stepping out at once again dito sa mid position. Hindi natin ano magagawa ni Ethan. Could possibly take a few more kills along the way, but hindi tayo masyado mag-overextend. Hindi tayo mag-solo play. Antayin natin yung rotation ng mga teammates. Anong flash yun, sir? Sir, hindi pa basag. Kalma lang. Kabilang bang-bang yun. Nadala niya dito. Iba ata yun. Balita ko, diba galing din sa kabilang bang-bang. Pero to, he's just gonna be making the dream work. But while that is happening, may pressure ng time. At mukhang wala nang no choice ngayon ng mga tagi-EG. But then, Mixwell does the work once again. 5-5. Ang init. Mas may init pa sa hot. Ang init? Ang init. Ewan ko talaga kung anong units of measurements kailangan kong gagamitin para Fahrenheit or Celsius? comprehend yung mga sinasabi sa akin ni Ray Ray ngayong gabi. Mas intense pa yung conversation namin dito. Kasi like, mapapa-overthink ka. Mapapaisip ko talaga kung anong sasagot. Hindi ko sure if tama or mali ba talaga yung ginagawa ng mga players or ginagawa man namin dito in this broadcast. But speaking of that, all the right things happening here for Team Heretics. Taking out the first kill down to 26. Makikita natin kay Kellogg's. And, you know, for everything else, you have to look into the Shock Dart lineups. Hello, Calm! Coming all the way from CT. Coming all the way from the smoke. Avova. Picking out VCG. Ethan smoking. Of course, pushing out towards. That flick was dirty. Evil genius! Nako, ano po mga nasty plays na makikita natin sa inyo? Saktong pressure lang to cancel out Team Heretics in their objective dito sa B site. Nakakagulat. Iba talaga ang Prime Vandal. At iba din ang katutok talaga ng isang katulad ni Ethan. Pero Buna lang together with Avova ang natitira. Meron din naman kasi kagad si Avova na
ultimate, but that won't make much of an impact, and it's all up to him to actually make it work. Pero knowing that there's 3 guys coming in from EG, dapat ito ang maging possible win sa kanila dahil 3v1 to. Hindi na dapat nila bigyan ng highlights si Avova, pero hindi posible because it's Avova we are talking about. Dalawa ang natitira. He goes for the defuse. Kailangan abangan. Pero buti na lang sabi ni Boostio, nope, I will be denying that. At ngayon, ang EG Day will be able to take this round. Kaso may nagsabi dito, bakit naman sinama yung Shopee chat? Guys, totoo, nasa subtle count rates ako. May mga screenshots doon. Oh my God, she has receipts. She's not making this up, chat. Holy. Meron din sa Twitter. Alam mo yung subtle count rates? Ano ka ba sa group na yun? Sa? Subtle count. Oh. rates. Matagal na ako umalis dun eh. Wow, ganun na ba kapag change person? Ako Hindi na ako clown. I'm so sorry, guys. I am growth both. from this woman. No, I am both. Nasa subtle healthy relationship traits. Nasa subtle count traits ako. I am Pick both. a lane, Riri. Pick a lane. I am a multitasker, guys. Kaya Oy, ko multitasker. Oy, red flag. okay lang. Red flag. Joke. Multitasker, ang galing magsabay-sabay. Kaya ko pagsabayin. Love, life, and career. Diba? Magaling magsabay-sabay. Laban. Pero magaling talaga dito si Jojo, no? He was able to sabay-sabay them. You make sabay-sabay all of these pushes coming in all from Team Heretics at mukhang Sabay is not gonna be the play here para kay Kellogg's. He wants to go alone. He wants to go for the first place. Kaya for the Blade Storm. Of course, hindi tumatama. Avova, of course, finishing out the job. Utilities are gonna be online here para sa side ng EG to play out this retake. Has flashes, has dagger. Of course, spot up pa nga sila with the information. Now, 3-man playing in from hell. We use the Owl drone, gather enough. Saan sila nagagaling? Of course, everything has toned down. We use the smoke, isolate the fights. Inside of it though, inside the veil of protection na ginagawa nila dito, si Jogemo denying all the trades, denying everything as he peeks everyone one by one with a clean shot. And the 4K, nako, alam sabihin ko sana flawless, but siya nang nag-step up, guys. Kung may ka-looks ang Team Heretics, meron din tayong katulad ni Jojimo, letter J, na jet main. Ito, Oh my goodness! Kung may Kellogg's, ikaw nakaka-Kellogg ka. Okay. Can we stop this? Tama na nga to, guys. Sabi niya kapag 2:30 a.m., ganito talaga yung mga naiisip ng mga Valo players. Pero, alam mga jet main, magaling talaga pag starting with letter J. Kaya Jojo mo, diba? Ay, totoo. Totoo. Letter J. Shoutout nga po sa nagbigay ng necklace ko na letter J din kasi J is for jet main. Tumawa ka dun. Shoutout sa mga nagbibigay ng sakit sa ulo ko. Sa mga, wait Katulad lang. ko. Wait lang. Okay guys, so marami nagbibigay ng sakit ng ulo sa isang link 2X, okay? Kanina pinagsasabihan niya ako na multitasker ako. Pero at least ako hindi ako nagsasabay-sabay. Like, you know, like trabaho. Yeah. You know, trabaho. Content creation. Yeah, maraming career itong batang to. Pero looking at this, nagsistruggle talaga tong Team Heretics. Kahit it's a 7-5, look at how very different yung kanilang kills. It's just Mixwell na ipapanalo yung mga clutch. I think 2 rounds yung napanalo niya. And it all just favored them because of those solo plays. Pero if you look at it as a team play, medyo talagang mas magaling yung EG. Pero ngayon na mag-switch tayo na side. I think mahirap talaga pagdating sa attacking, knowing na itong 2 teams ito, I think they do better. Basic na sa pro nila, they do better on their defense. Do better on their defense and also parang do like Evil Geniuses. You have to like isipis na they're amazing in their pistols. Doon mo makita how they're gonna be able to channel yung mga raw skill nila. Not just individually, but yung mga pocket strats talaga na ilalabas nila. Potter just made sure na understand talaga nila kung ano mga kayang gawin ng mga individual players, and they kind of made a really customized play to fully maximize their own strengths. And for Team Heretics, man, once you let EG take away the first pistol or the second, it's gonna be steamrolling from there. Well, I wouldn't say hopefully, but that's not what you want. Really, alam mo, that's what I want pala kasi katabi ko yung Ray curse. So, parang
parang delikado ako dito, like as a co-caster. Kasi Ascent is an overtime map din. Nandito si Ray Ray sa tabi ko. Wait lang. By game 3 pa. Ewan ko na lang. Huwag ka mag-complain kasi Parang- natatawa ako sa isang sinabi ni Kenneth. Sana may game 3. Gusto ko ulit makita maglaro EMEA sa Heaven. Nakakatakot ka naman sa Heaven. Gusto pa mabuhay ng mga players. Bakit ikaw pala decision ka? Gusto mo sa Heaven sila mapunta? At ito daw, sa bagay daw pag ako caster-matic third map. Guys, wag naman kayo ganito kabuli. It's already 2:30 AM. Let Ray Ray sleep. Let Ray Ray sleep. Tama. Let me sleep, Ray Ray, guys. huwag ka mag-alala. Sabihin mo na lang na matatapos na tong laro. Ay, parang baka masisi mo pag nagsabi ako ng mga masamang words which is 2-0. Baka binati. Di ba? EG, sabi ko sa'yo, Go! malakas ng pistol. Di ba? Nag-bias Go ka kasi. lang ng go talaga. But si Mixwell do, Kuya, you have to stop that. That is bawal. No overextending for you. And makikita natin ngayon na ang Team Heretics napakalat-kalat. Mukhang naghahanap na may dumadaloy na, Bustio! Bustio na mag-isa lang po! Sinubukang lumason at wala pang magagawa. Na ghost players dito, ayoko talaga sa mga ghosters. Lalo na sa mga naglaro dito sa Kabi. Frenzy plays, information, good recon bot. Kita natin si Joke mo, buhay na buhay pa dito sa side. On a 1v3, good postman coming in from EG. And like I said, pistol round, and it's team rolling from there. Ang lakas ni Ethan, no? Oo. Idol mo ba siya? Well, yeah, Medj. Yeah. I have to say, I can't say no naman eh. Yes, he's really Baka sabihin good. hater. Knowing that this is one of his like biggest I think this is his first time online or maybe hindi sa isang Actually, big this roster talaga, yeah, their first land. Yeah. So And I'm really international happy pa. Yeah. that he's like this, that he can be on that level as the players of Team Heretics. Pero sabi ko nga, di ba, yung problem ng Team Heretics, yung dati pa nilang problem since G2, nandito pa rin. And then yung lack of consistency. You have good players. Very powerful. Radiant pick. Well, hindi naman pagkat Radiant, diba? May iba naman nasa VCT stage pero hindi naman talaga sila Radiant pero they're good as players. But going back, yun yung problema nila. Solid, pero yung consistency nawawala. The crucial games, nawawala din talaga. And itong si EG, tatandaan natin, may mga players sa kanila, new pa lang sa mismong malaking scene. And yet, nakaka-keep up sila, di ba? Ang daming performance mula kay Bustio na kanina medyo dinout natin, pero nakakahabol na sila ngayon. Well, we cannot doubt them as of the moment because somewhat may history pa rin talaga ang mga players na ito in like letting the game start slow. And for EG, I'm pretty sure this is gonna be another display of that as well. Ano yun, Ray? Anong sinabi niya? Pag nanalo daw EG, sasagutin mo na ako. Naku po, Team Heretics! Let's go, team! Sige na! Habulin nyo pa! Sige, papasukin nyo ang site. Papatalihin nyo po ang mga tao dito sa A. Sasagutan natin dito. Sasagutin talaga ni BCG yung mga tanong ko. If kayang-kaya ba tatapusin ng Team Heretics? Team na ito. Oy, bakit ganun? Kinaya Bakit ni ganun? BCJ. Sorry, it's BCJ. With that win, pero nga lang, that's still an expensive round. Masakit yan. Parang kapag iniwan ka at pinagpalit ka sa iba. Go Team Heretics, EG. True. Merong isa sabi, sagot na daw niya yung date. Ano daw, bibigay daw niya lahat. Okay, basta ako, kailangan ko pera. At this point. Wala ba? Bakit sa akin walang mga offer na ganyan, guys? Wala pa balak magbigay ng lahat dyan. Pero big shoutouts nga pala sa mga nanonood pa rin hanggang ngayon. Sana mabuhay pa po kayo ng mahaba. Dahil wag po kayong magpuyat. Pero salamat po sa panonood, sa Twitch, sa Facebook, sa lahat-lahat. Salamat po sa suporta. Pero habang 9-5 na nga tayo ngayon, Team Heretics, kailangan nila bumawi ngayon dahil kita mo naman. But then, alam mo, I'm not a big fan of those tiers. Pero ang sakit niyan, bro. Ang mahal na ng stingers. Ang mahal talaga ng mga cost na makikita natin once you actually accumulate enough losses all towards this team. Now, makita natin si Budo, makakapitas mga ng dalawa. Quick on flash pick, down to 2 HP dito ang kuya natin na si Mixo. Walang mga gawa, but is basically enough
na magiging aware yung EG kung saan posible sila magagaling. Lalo na tong KO, Mixwell, ano pang ginagawa mo dyan? Do you still have utility to support your team? You could possibly wait on the dagger to even come, but we have to put this out na si PCG. Mukhang kinakailangan tayo niya to put on some refrag action for this team. Now, would they check the best angles? No, they do not. To answer that question, that's gonna be a no. Zeke though, stepping it up to the play. The killjoys are gonna be there. Turret is gonna be out for the peaks, the angles. He's gonna be there. Not enough time. Could actually go in for the frags, but unfortunately, he does not. Naku, EG. Outs na lang talaga, Gege. Parang may near airport na ata ngayon eh. Kahit taga EMEA yan. Dati NA ang near airport, pero ang mga taga EMEA parang maaga ata silang uuwi ngayon. Kaso, yung stinger ang sakit eh. Oo, sakit talaga. Nerf that, please. I think they did try to nerf it pero na. it's still, It's just talagang the masakit. price. Oh, masakit talaga. Masakit talaga, tas like mabilis pa, you know, it's very hard to deal with that, especially when parang ma-overwhelm ka lang talaga sa rate of fire. Before you even know it, before you even know kung saan siya posible nanggagaling, patay ka na, which is like what Team Heretics is like going through right now, especially when they're trying to counter those SMGs. Speaking of that, it's not gonna be SMGs coming out from Kelos, it's gonna be the Marshall. Now, Paranoia struck to him. See how productive he could be. Ethan, calm, is gonna be there for the quick one entry. We see Ethan as well with the second, and A site completely open. Na isang mabilisan lang dun, Ray. Ling, I think itong Evil Geniuses at this point, unstoppable na sila. Nasira yung momentum ng Team Heretics. The fact that they weren't able to get a lot of rounds on the first half means so much. Kasi yung defensive side, medyo magiging masakit yan. Knowing na si Jojimo, he started out real good on the first half. Ganun din yung magiging performance on the second half. But then, all in all, itong Team Heretics, nasa disadvantage na sila ngayon at walang way ngayon. Except for Boo to actually save that Bulldog or just go with those exit frags as he's just gonna be coming in from mid. Papunta na siya sa top mid at baka may makaltas nga siya and that's pretty important. Pero may nakatingin na nga din agad ang pangalan niya, si Boostio, making EG. Dalawa na lang bago nila makuha itong series na to. While on the other side, mukhang may isang team na naman nalilipad pauwi na, pabalik sa EMEA. Ang bilis talaga ng mga runs sila dito so far, and I'm pretty sure that this dominant fashion is not exactly parang the outcome na nakikita natin from a team like EG, diba? Na-mention ko na marami nag-underestimate sa kanila. Even a lot of people in the Valorant community in NA parang sort of like question the roster, question the acquisitions na ano ba tong pinipick up nila? For sure, Kelox is just gonna be having a hard time in making these runs happen, in making this like tournament parang even more difficult for him na ang laking burden that he has to carry. But for this time around, parang everyone else talaga parang has put up quite a show against Team Heretics, which is by far one of like the most favorite teams based on like what I've seen or sabihin natin based on like the performance that they have been displaying so far, which is like, okay, they're pretty great, but EG was just like parang a surprise na hindi talaga natin expect. Of course, when expect mo, surprise mo bang tawag? But yeah, I think at the same time, kasi alam naman natin yung players ng Team Heretics eh, diba? They've been doing good since their G2 days. Pero, iba din talaga pag mga young bloods. Diba? Yeah. And, pero still pagdating sa lock-in kasi para sa akin, may mga teams na nag-a-adjust pa. And this is just a single elimination. So, talagang very drastic, very tiring talaga sa pagdating sa mental sa mga players natin. But then, dapat nga hindi nakabahan ng Team Heretics dito. Dapat nga sila parang may advantage kasi ang dami na nilang experience scene. Pero ang mangyayari na nga ngayon, good pick-off, BCJ is out, no more controllers already sa EG. Maybe this is a time na makakabawi na nga ang mga taga-Team Heretics and somehow just make it close against EG kasi kaya naman nilang i-shutdown eh. Pero mukhang may shutdown na nga din mula kay Jojimo, but the frags coming in. There it is. And kay Com hindi mag-work at
At si Ethan na lang kagad, will he actually clutch this? May paranoia na na-trigger sa kanya. He's just pretty safe. Pero dalawa eh. Dalawa sa isa ang kailangan ng harangan ngayon. He goes one, tries to get for that second one. Pero hindi na nga mangyayari yon. At ang Team Heretics, pag slowly but surely, very accurate, kaya namang humabol, diba? May mga gagaling maghabol kasi. And yung mga ganitong teams talaga is gusto lang nila magpahabol to make the storyline even more interesting. They could afford to lose enough rounds dito coming out from the side ng EG. And of course, as much as we want to see them parang finish this game early on talaga, parang it's the perfect time for them to, well, not exactly put anything out there, but experiment on the things that they weren't even able to be well prepared for. If may gusto kayong play gagawin, now is the best time. You can make all those mistakes as you want, but hopefully in the next series na posible pa nilang lalaroan, they're gonna be able to polish that. And speaking of that, they made an attempt on making this a main push, and not really quite a productive one, I have to say. And I want to see like more efforts, or sabihin natin a different type of presence na yung mapapakita nila, especially with the utility usage na pinipilit nila gawin for this round. Ako po. Sabi mo nga, di ba, wag pilitin, pero pinipilit pa rin ang mga taga-EG. And Gen.G mo, if he won't be able to take out one, and his name is Avova, this might be dangerous. Kaya ngayon, fino-force na nga niya kagad eh. Pero nilabas ang paranoia, sobrang sakto! Kasi hindi man lang niya mapipick off, and this might be a big win mula sa EG. They still go for that plant. And while that is happening, sabi ng Team Heretics, may lockdown kami. We are actually prepared for it. Pero si Ethan makakapag-push over siya ngayon. At ipo-force siya, pero hindi mangyayari yun. At ngayon, it's just Gen.G mo trying to finish this, pero wala siyang magagawa. At sasaksakin siya, parang nasa tondo lang. Aray ko po, bes. Sabi ni Gen.G mo. At si Zik talagang pinaglihi sa tondo to. Pinanganak to sa tondo, bes. Pinoy pala to eh. Oo, Pinoy. Di ba Pinoy talaga siya? Si Zeke? Yeah, wait. Is he? Oh, alam ko si Zik, ano siya, Pinoy siya. Kasi lahat naman ng mga artista may lahing Pinoy. Oh. Di ba? Sabi nila. Napaisip mo ako dun ah. Pero, si Brad Pitt daw. Ano siya? Diba? Sabi ko sa'yo, lahat basta ganyan yung itsura. Pinoy yan. Pogi ah. In fairness. Bakit kagad yun? Basta sorry. kapag kahit anong sinong artista yan, may blood na Pinoy yan. Parang si Brad Pitt. May blood na Pinoy yan. Alam mo ba yun? Alam ko na hindi basta-basta itong ginagawa ng EG para sa kanila. So mabilisan push nga dito guys, at mukhang Team Heretics has the answer back for that. Lahing Pinoy, medyo matapang at mukhang may guts pa rin sila to even make laban para sa ginagawa dito ng EG. Now, they have what it takes right now. All we have to do is make the right decision so far. Spike being planted on B. Apat na natitira para dito sa Team Heretics. Makita mong post-plant to. Heavy. So much weight being put on para sa speed position. And if you do, kumakounter lang man nila itong flash pick mo. Kuha lang man ang KO para walang flash na magagamit. EG might close this out. Unless Avova pulls out the clutch of a lifetime here. Oh, no, sir. Grabe. Avova tries to take that pero hindi na dahil match point na at isa na lang. Uuwi na ata ang Team Heretics. Napakalamig man ni Com. Pero at least yung ibang teammates niya buhay na buhay. Di ba ganun naman? It's not about the frags. It's about teamwork. Sabi nga tama ka, Kevin. Kapag wala kang dugong Pinoy, hindi ka totoong artista. Tignan mo si Zik. May dugong Pinoy yan. Binulungan niya ako, nag-chat siya sa Telegram. Sabi niya, hey, mahal ko kayo. Okay, first of all, bakit ka nagta-telegram? Telegram talaga ako. Huh? Yeah. Pero habang kina-question mo yung pagta-telegram ko, mukhang hindi pa tapos ito, Ling. Ayaw pa umuwi ng mga taga-Team Heretics. Gusto pa nilang mag-overtime. Hoy! Anong overtime? Sir! Nako! Oh, Boostio. Star Power. Baka dito maglalabas yung, well, Pinoy blood. Does that even work sa kanya? Pero may konting Star Power tong kuya natin ha. On this 1v2, highly doable para sa Killjoy. Enough clutch potential para sa kanya for sure. But ang utilities though,
ang kanyang makakalaban because he doesn't have flashes for the peaks. He doesn't have like anything para matatapon para sa mga kalaban to disable them. All he has to do is rely on his pure aim. Speaking of that, the duels might have to be forced out all the way towards this information na makita natin on Catwalk. He does not even react to it. All he has to do is like takbo lang sa site, go for the objective, and pray for the best that he could clutch this out, honestly. Actually, yung smart nun. Kasi these guys will be thinking na nasa A side siya. Kasi kapag nilagay mo yung alarm bot mo doon, di ba usually they will be thinking, magagaling to ng catwalk. Kaya tignan mo yung inisip na lang dalawa. Pero after that plant, this is very important, may lockdown. And if he's really confident about this, he can buy time. At yun na nga yung balak niyang gawin. Pero he's actually smart also not to use it pa. Kasi pwede naman niyang magamit for the next round kung matatalo siya. But let's see if ito si Boostio, magiging redeem talaga to para sa kanya because that setup itself, makakuha na nga din kagad siya ng information link. Oh, what can you do? You have the ultimate kill. Ano mo ilalabas yan, Kuya? Ma'am, sir. He's not compromising his own position just yet. Of course, he hears the footsteps. Ano? Yikes, Zeke! You sneaky boy! Just putting yourself out there on the boat. And yeah, that was a quick on float. Now, 12-8 ng scoreline. Dito, Riri. Question mark, why didn't you not use your ultimate? Siguro ayaw niyo malaman na nandun siya nagagaling sa boat. But then again, i-check pa rin siya eh. So, what's the point? I think we gotta look on the other side naman, Ling. Baka gusto niya gamitin sa next round. Kasi, kita mo naman ready na din kagad yung null command ni Ethan. Parang mag-all out na sila sa round na to. If they lose this round, Ling, malaki ang posibilidad na mag-overtime tayo. Pero ngayon, may Hunter's Fury, may lockdown, meron na din kagad null command, and EG, they need to execute that very well para lang talagang matapos na natin itong series na to. Dahil kapag hindi, masakit sa ulo nila to. Basang-basa nga do. Kita mo, A-split na naman ang kanilang pipilitin dito, Ray. You see the killjoy setup, not exactly the bit that we want to actually take. It's gonna be their own demises, their own deaths, and come with the Hunter's Fury na nagagaling pala dito sa A-main. Makakapita sa dalawa. And speaking of Avova, taking a few frags for himself. Now, EG, still up to 4 players. Team Heretics, still with 3. Kita natin, spike planted. Last one angle dito sa Heaven at mukhang we see this once and for all. He deletes being committed quite too early. Ultro not even attacking out anyone. Makita natin ang flashes na posibleng papatayin pa nga. But the paranoia further delaying everyone and come! Quick on flank! Tatlo para sa'yo. The Stingers is gonna be putting up to great use. But Kellogg's, of course, they know where they are. They know, of course, mga mananalo pa nga sa mga duels dito sa Hell. What are they doing? Jogemo, you have to clutch this out! And finally, EG, mukhang makukuha na natin to finally, Ray. Walang near airport! Tol, hindi pa tapos ang evil geniuses, Ling. Ang galing. What an ender. What a Red Bull clutch coming in from these players. Sabi ko nga, di ba, even if he lost that round na yun para kay Boostio all by himself, I think nag-manifest yung next round. It was worth it. The patience game was worth it. And now, EG, hindi ba sila uuwi? GGWP nga sa Team Heretics. Pero we gotta highlight, munti ka na. Maraming na-miss ang mga taga-Evil Geniuses on that ascent map. Marami pa ring mistakes. Pero ang naging talagang maganda yung ginawa nila sa huli, it was worth it. 3 ultimates all in all is equals to a win. Pero yung 1v1 na yun, pinakaba pa tayo dahil boy pa si Avova, they can still win it. Pero buti na lang talaga, medyo nagmadali sa time, sa part na yon dahil yung oras, di ba, nag-click in sa Team Heretics. At tignan mo naman, si Potter Chan, proud na proud. Ang saya-saya niya. Pero height reveal po sana. Height reveal and man, Ray, kitang-kita mo naman, these players have what it takes so far and they've proven themselves dito sa gabing to. 2 maps that they have able to take away from Heretics, and I gotta say, that was an amazing matchup. Akala ko talaga ng Heretics ang makakapahabol pa and matutupad na naman tong Ray Rakers for the first time na may experience ko. But aside from that, guys, ang rami pang games na ating mapapanood. Ano nga yung next game dito, Ray? Talon versus?
MiBR from Brazil. Grabe. Home court advantage. Pero syempre, sa mga big fans ng APAC dyan, APAC supremacy syempre. APAC supremacy. And before we even switch regions, guys, I'm pretty sure maraming highlights na gusto nating lahat mapapanood to give a quick recap sa mga nangyayari so far in that game and the amazing frags, those Red Bull clutches that we all want to witness once again. And man, even ako, I just can't wait to see all of that for the whole VOD in itself talaga, because I want to understand what was the EG formula that worked this time that didn't happen from their previous games before. This roster looking better than ever, acquisitions ang sinasabi ko, and not only that, the coaching staff that is behind it just doing giving out ideas and more insights on how the team is going to be able to improve. And aside from that, let's look at the quick highlights sa mga larong to, and we'll be right back in a bit. Nasolusyonan na nga yung kwento dito na aalamin natin kung sino ba dito sa dalawang teams na to yung magpapakitang gilas at bibigyan talaga ng light, kumbaga, itong teams nila dito sa ating international stage. At in the end, it was Evil Geniuses na nagtagumpay dito sa laban na to. My name is Likeable here on the hosting desk alongside with Azuray, of course. Ngayon, pag-usapan natin to, Azuray, syempre. Yes. Ako, kapansin-pansin para sa akin dito, sulit na sulit lahat ng utilities, especially on the side of the Killjoys. Lagi natin nakikita yung mga lockdown halos activated every single time eh. Ang laki talaga din ng impact na binibigay nga nito. I feel like Killjoy for the foreseeable future will have very strong presence nga talaga sa mga matches natin. And as you mentioned, it was incredibly useful. Lalo na I think sa Evil Geniuses who really capitalized yung plays na dito. But I will go away slightly from that, but still look at the utilities dito. Evil Geniuses, personification ng pangalan nila, truly were geniuses, especially on that last play. They had a set play. It was going to be I believe nagkaroon sila ng Nano Swarm lineup on to A short para ma-clear out yung A short na yun as they pushed in. Com with an amazing setup on the Hunter Sphere gets to, allows the opening for his teammates to push up onto A short and basically secure them the round. Kellogg's almost clutched that to give one possible more round for Heretics dito, but his counterpart, Jojimo, just said no. Yes, totoo naman yan. Pero dito nakikita natin sa ating post-game stats dito, Azuray, it was the Chaos who actually turned out to be the MVPs dito. Pag nakita mo etong stats ni Ethan sa game na to, hindi lang siya basta triple-double 21 kills, 20 assists. Saan ka nakakakita ng ganyang stats dito, Azuray? Wala, none other. Ethan was also a venerable force talaga nung game number 1 then when he was on that Yoru. So EG, investing dito kay Ethan definitely was a one-up sa kanila. Heretics, it seems like they have this kind of weird curse then, just looking at the opponents dito, the ones that unfortunately lost the series, nahihirapan sila mag-transition on the second half. And you see that again happen with some of their players dito. Yes, Kellogg's did have that really fantastic round almost to get one more round in. Pero everything else before that, it felt like hindi na to yung Kellogg's na nakita natin ng game number 1. Oo, yun nga. Sobrang activated siya, diba doon? Pero dito nga, parang late kasi naging online tong Team Heretics yun sa second half eh. Kaya makikita natin, nag-time out sila at one point. And then doon mo napansin na, okay, parang change nila bigla yung pacing nila. Kaya they were getting the rounds in. Kaso, too little, too late na nga. Yeah, so with that, guys, we're gonna go on a break. After this, we are gonna be looking, of course, at our next series, MiBR versus Talon Esports. So see you again. See you then. Yun.
Salve galera, eu me chamo Olavo, meu nick é Hit e eu jogo pelo MiBR. Bom, meu objetivo como carreira é ser campeão mundial, é como qualquer outro jogador, né? Ser campeão mundial é algo incrível. Mas no time nós temos a filosofia de ir no passo a passo, que a gente continuar trabalhando, que a gente sabe que uma hora pode chegar o nosso momento também. Então, só continuar se dedicando, como a gente está fazendo, treinando, que uma hora vai chegar. Bom, eu sou o Muriz, capitão do MiBR, também faço a role de flex dentro do jogo. Bom, jogar com o Hit novamente, no caso a gente nem parou de jogar junto, é muito bom. A gente planejou um pouco isso sim, nas conversas do time, conforme o time foi sendo montado. Eu sabia que ter o Hit do meu lado seria algo muito importante para buscar o que a gente queria, que a gente quer, que é um time competitivo mundialmente. Muito bom, eu gosto muito de jogar com ele, eu tenho certeza que a gente vai conquistar muitas coisas boas juntos ainda. Então é algo que a gente não queria perder, essa conexão, essa dupla. A gente juntou um pouco da Vivo Cage com a filosofia que o Bazooka colocou na Loud, e isso vem dando muito certo. A gente tá com a mente boa. Bom, por um lado, a Loud ter ganhado é muito bom pro Brasil, pra nossa região, e isso é nítido. A gente vai querer evoluir, vai querer estar chegando igual eles chegaram, mas por um lado pode colocar uma falsa pressão em alguns times brasileiros ou no público. Então tem os dois lados da moeda, mas eu acredito que foi totalmente positivo. Hypa muito os brasileiros, hypa nosso time, e a gente quer fazer igual. É basicamente isso. Hi, my name is Cruz, Tanamet Mahapananayut. I play for Talon Esports and my role on the team is controller. Pan will not be attending this tournament because he's recovering from his wrist surgery. It will definitely impact our performance in lock-in, but to be honest, right now we are just focusing on getting the most experience for the two new members of the team. สวัสดีครับผมฟ็อกแซดครับจากทีม Talon ครับตำแหน่ง Initiator ครับก็เอาจริงแล้วทวีปเราก็เป็นทวีปที่เล่นไม่แพ้ทวีปอื่นแน่นอนครับเราก็เป็นทวีปที่แข็งแกร่งยิงแม่นแล้วก็แผนก็ดีครับแต่อาจจะมีแบบว่าเรื่องอาจจะเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเพราะว่าทีมจากบ้านเราก็มีน้อยกว่าถ้าเทียบกับจากทางโซนยุโรปครับทางยุโรปเขามีทีมเยอะกว่า Having the two new members coming in, we really need to change a lot of things. They don't really have the experience we've had with Scary or with Surf. They got a lot of potential and we definitely know that and they will definitely show their full potential in the regular season. ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ส่งกำลังใจเชียร์ครับเราจะไม่ทำให้ผิดหวังครับผมจะไม่กลับบ้านไวครับ I
Switch and repeat up the flow. You feel the beat and tempo. We've got the complete control. Turn up the speed as we go. Switch and repeat up the flow. You feel the beat and tempo. We've got the complete control. Turn up the speed as we go. Switch and repeat up the flow. You feel the beat and tempo. We've got the complete control. Turn up the speed as we go. Switch and repeat up the flow. You feel the beat and tempo. We've got the complete control. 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 We've got the complete control. Ang ating series between MiBR at Talon Esports. Again, these two teams trying to elevate their region once again. Oo naman, Asoray. Actually, kanina over the break, nakita natin yung mga interviews from some respected players dito sa mga teams na to. And I gotta say, I love the honesty that these guys have been bringing to all of the interviews. For example, itong si Cruz, anong sinabi niya kanina? Ang main goal nila right now is to give some experience sa two new players nila, which I think is very important. Alam natin, laging iniisip natin, okay, yung mga interviews sasabihin nila na we're here to win. But them, very clear yung intention nila. Bahala na kung anong mangyari, but for now, ang focus namin since kickoff tournament to, bigyan muna ng experience yung two new players rather. Yeah. Kasi yun nga naging impactful talaga sa kanila na nawala tong si Sushi Boy, si Scary pala. Puro S kasi yung team nila si Scary saka si Surf. Yeah, absolutely. There are some teams talaga na yun nga, they field their roster or kumukuha sila ng bagong talents kasi in-expect nila na parang yun yung sasabog agad, diba? Yung magpa-pop off sana. Pero, you know what? I like how some teams, they like to slowly build their roster once up again. And MiBR, I feel like is one of those teams then. We do see, of course, FRZ, JZZ. I don't know if you call it JZZ kung kakaiba ka. Muriz, kasi got the Riz. The Riz. More Riz. More Riz. You can't help us. Kailangan yun eh. Then of course si RJL Meister dito and si Heat. Yes. Kanina 'di ba si Heat na interview din. Isa pang honest opinion, sabi niya, ang ganda na nanalo tong Loud sa championship kasi nabigyan ng attention yung region Spotlight. ng Brazil, 'di ba? Pero ang interesting dito is actually etong Loud, ang coach nila si itong MiBR rather, 'di ba nagkakalituhan na. Ang current coach nila ay si Coach Bazooka na former coach na itong Loud nung nag-champion sila. So, again, tiyan kung malilid niya yung team na to victory. But of course, going spotlight naman dito ngayon sa Talon Esports, they literally have some form of lower performance output ngayon siguro kasi again, they lost a lot of their star power and right now, one of their key fundamental players sana dapat si Patifan is out of commission because of physical injuries. So, with that being said, kakayanin ba ngayon ng bagong pickups nila to take the helm? It's a big question talaga and I don't know if they can answer that today. Diba pagbabalikan natin tong history ng team na to, nanggaling sila si Sursia and even before then, nag-extend sila. And you know what's interesting about Garnets?
pumasok siya sa X10 nung umalis na tong original roster na to. Right. I had like notes like that before nga pala on another tournament that they were playing on. Basta parang ang weird na nun parang may lag behind yung mga ibang players na nag-transition sila from from Sersha or X10 to Sersha, tapos nung wala na sila sa Sersha, pumunta na sila sa Talon. It's a funny thing, just seeing what happens with the Thai rosters talaga. They really do love to switch up nga. But you know what? I'm excited that they're here. It's been a very long time before we actually saw them back in action na rin. Ito na nga sa wakas nakahabol na si Garnets, di ba, with the rest of the members. Pero dito, makikita natin si Heat pati si Garnets, yung mga duelists natin dito. We often see these guys, bringing the Jet, bringing the Chamber, of course, classic. Dito na lang, no? Dito, pag tinignan natin yung ACS, hindi naman ganong nagkakalayo. Si Heat, medyo nag-iinit talaga sa pangalan pa lang. Pero kayang-kayang habulin to tingin ko Asoray. Absolutely. I mean, kung tinignan natin siguro yung performance output din ni Garnets, nakita natin before, Talon had a match where they were in a best of, I believe, 5 against DRX. And Garnet's respectable naman yung performance output niya. I think throughout that entire series, he had like 49 kills ata, and then everyone else from DRX was having like 50-ish. So, naman, that he can really perform nga when given the chance to do so. So, with that being said, I just want to siguro look out na lang din for the difference of play styles on these aggressive players. Kasi ibang vibe of or iba ang style of aggression ng Thai teams compared sa mga Brazilian teams, even though they're incredibly hot talaga sa mga aims nila and aim dose and everything. The approach is very different. Very different talaga. Again, we go back to the stylistic differences depending kung anong region ka nang galing. Kasi syempre kung saang region ka, iba talaga yung playstyle, tas yun yung napapractice mo, yun yung pinaghahandaan mo kadalasan. Pero pag nandito na tayo, makalaban mo yung taga-ibang region, iba dapat yung approach mo. And now, as we enter the stage, tayo nag-enter ng stage, diba? Makikita na natin yung mga player walkout dito, Asoray. Sa tingin, medyo nakakita na tayo before ng mga creativity rin dito sa sa Thai team na to, di ba? I mean, nakita natin yung nila, yung sila ba yung may maleta dati? I can't remember, pero yung pinaka recent nila, yung Talon Rangers. Shouts nga pala dyan. Oo nga, ang ganda nung reveal video nila sa Twitter, na yun. Yeah, pinakita nila yun. I hope that we do see that. Pero, grabe. In spirit, we miss you, Patifan. Ngayon ko lang pala natandaan na mahaba na pala buhok ni Patifan. That is what 2 years does to you. Parang ako, short hair ako ngayon, long hair na rin. Diba? Pero mas bangas yung buhok ni Patifan. I love na may patribute sila na ganyan. Diba? Kasama ka rin dito sa walkout namin dito sa stage. Yo! Dumoble pa. You know what's better than 1 Patifan? 2 Patifan. 2 Patifan. Tama. Wait. Does this mean 3? Wait lang. Sige. If 1 is to okay. 1 lang ulit. Back to 1. Because there's only 1 true Patifan. Alam mo siguro kung magtatakip din ng mukha si Foxy, malulungkot yung isang caster natin dito. Hindi ba parehas ng caster natin? Hindi, Mamaya. Huwag natin Huwag natin spoil. Ay, may pa-headband. Ay, kasi Foxy. Ay, naku. Ay, pati ko rin kinikilig. Ayan si Coach Bazooka, diba? Nakita natin siya during the Champions. Yes. Kasama siya ng Loud. Now he's gonna be representing a different Brazilian team. Sobrang interesado talaga ako. Like, honestly, on my end, kung gaano kalaki ang impact talaga ng isang former champion na coach. Kung gaano kalaki talaga na bibigay niya na, guidance sa mga players nila. And I feel like, again, this is perfect grounds para sa MiBR kasi they need that guidance. They still are vibing with each other. They're happy with yung results na nakuha nila. Pero syempre, parang feel ko kulang pa yung ganun eh. I wonder if Talon is on that same level then that they're looking for guidance with their coach. Lalo na nga ngayon na they're missing some of their key ingredients. Actually, ang ganda ng point mo na yan eh. Kasi pag pinag-usapan kasi natin mechanical skills, lahat meron yan. Magtatalo na lang talaga kung paano yung magiging approach nila. And dyan papasok yung coach kasi sila yung nagre-research. Sila talaga yung nag-aaral kung paano ba i-approach ang mga players, yung mga strats na i-apply nila once they get into the maps. Pero, yun nga no? Kung kahapon, parang kahapon lang kasi yung champions eh. Kung dati, itong si Coach Bazooka, di ba, na-lead niya rin tong team niya to victory in the form of Loud. Siguro kaya niya rin yun gawin for the side of Made in Brazil ngayon. But we are approaching the map selection over here, Asoray. Yan ang gusto ko, walang ascent. Sawa na tayo. Ayan. Medyo lang. Okay, guys, as fans of the game, gusto din namin sana na i-mix up ang nakikita natin.
Baka naman. Feel ko may chance. I do believe na Talon before did perform for split, but I feel like they're also gonna be going for Icebox then because that was one of their stronger maps, if you remember, from the Southeast Asia scene natin dito. Pero we're gonna be looking at Fracture. Ano kaya ang iniisip nila with this one? That is very interesting pick para sa Talon. It really is interesting. Parang iniisip ko nga kayo kung may pinagdaanan ba tayo na Fracture in the past couple of days. Siguro meron, pero ngayon happy ako na sure. Madalas kasi nagiging decider siya if ever nagiging option eh. Pero sorry, ayaw talaga nila sa split kahit anong mangyari. It is what it is. Pero at least the decider will be yun nga yung Icebox na yun. So, again, okay, tinitingnan I'm ko happy with to. it. Happy rin naman ako pero parang leaning towards Talon to sa nakikita ko ngayon sa ngayon Well, we'll have to see na lang muna. I am also looking forward kung paano yung interpretation nila dito sa first map natin. Foxy very much known, I believe, for his Sova. So that works well then when we go on to that first map. So, well, sakto naman na sinabi mo yan, Azuray, dahil we are entering our Prime Gaming Agent Select. We have our agents hovered over here. Ano ba yung sinabi mo kay na Sova? Hindi yun yung nakaselect right now eh. Okay. It's a potential Sky, di naman tayo sure. But, hindi tayo madalas I would say na iba yung usual duelist na nakikita natin when it comes to Haven. I am happy to see a Raze though. But so far, what do you think? Is it sort of a mirror matchup? Nope, magkaiba tayo from the Fade and the Sky. okay, I'm sorry. I was just thinking din eh. I feel like Thai players do love the Sky a lot more kasi mas gusto nila yung may chance sila para makapag-heal back, and when you have the ultimate, Seekers is very good then for just clearing outside. So, I like it. Pareho naman silang may kanya-kanyang style ng ng Prowler. Alam ko gusto mo itong isang side kasi merong Rolling Thunder and your favorite emo Rolling Thunder. Tama. All right, we'll pass it on to our casters now to give you all the action. So, casters, take it away. What's up, Sor? Hi, Talon. Hi! Kagad ang mangyayari ngayon between them and MiBR. My name is Rady at kasama ko nga pala ang isang talagang sumasalo ng Rayrakers na si Dax. Ay, sanay na ako, Rere. At alam mo, wala ka pa nga kahapon. We already went to distance sa ating oras. Pero ngayon, sorry nga, Talon ba tayo? Feel ko Talon talaga tayo dito. Guys, wawarningan na namin kayo. Apex Supremacy. Kasi pag nanalo yung Talon, malay nyo, magka-+1 na tayo na slot sa mismong Apex. So, guys, sa mga nandyan sa comment section, FYI Talon tayo. Hindi ka na may agenda eh. Pero may iba akong rason, di ba? Bakit talaga Talon? Hindi ko alam, baka may... Hindi ko nakita yung mukha kanina kasi may patipan nakaharang eh. Ay, sayang. Pero ang alam ko, big fan ka talaga di paring Foxy eh. No, Herempre, Foxy, sending my heart. At nakita ko yung keyboard niya kanina, ang ganda. Magkano kaya yung keyboard niya? 45,000. Oh, alam na alam. Pero ito kasi yun. Siyempre guys, Talon tayo dito kasi tingnan mo yung crowd. Home court advantage. Kaya tara sa MiBR, mamaya para sa loud. Kita mo, mas marami na nga tao. Kaya nga. Ito yung tipong Brazil. Mag-ingay! Vamos! Yun yung gagawin ng mga... Ibubu nila yung mga taga-Talon. Oh. So yung mga Talon, guys, sorry pero... Tayo taga-cheer. No tayo. Kami na lang taga-cheer ngayon ni Dax. Pero mukhang ang aga-aga, meron kagad tayo. Parang narinig ko kanina, hindi na ako natutuwa. What's new? What's new talaga? Actually. Muna, bago tayo mag-umpisa. Siyempre, shoutouts tayo sa Talon. Na nag-watch party, especially ngayon. Baka naman, pa-t-shirt dyan, Talon Esports. Jersey lang ni Foxy. Na may signature, di ba? Ay, naka dyan. Pero pasok tayo ng Haven. At actually, map pick to ng MiBR. Mamaya pupunta tayo Fracture. Will be very interesting. Pero itong Talon Esports naman, I think pwede natin pag-usapan Ray sa simula. Yung pagkawala ni Scary at pagkawala ngayon ni Patipan. So papasok dito si Garnets at si Jit Boys. Those two players rather, mga bagong addition to the squad. But they have had a lot of history dun sa Thai scene, and the FW Esports, and dun sa X10. And it's really up to them to step up talaga sa mga nawawalang shoes dito ng Talon. Yan nga parang lahat nag-aabang nasan si Patipan. Wala guys. Kada bago mag-start, opera na naman. Sana maging get well soon kay Patipan. Pero alam mo kung ano ding nakakapanibago. Si Crows ngayon, di ba? Si Mr. Captain IGL, everything all at once. Siya ngayon ang controller. Pero ang Haven, mga Pinoy, ang mga taga-APAC, magaling
na sila sa Haven. Sanay na yan. Alam naman natin. Ang kakaiba lang dito ngayon, Talon, iniba nila yung comp nila from last time around when they play against DRX sa off-season. Raze nga gamit per Cruz Foxy. Mukhang ito na nga yung big guns ng Talon as per usual. JZZ do fighting back. MiBR at least making trades happen. Cruz, nakatoto! Uy, bagong controller! Walang problema. Sabi mo nga, di ba, tong si Cruz, captain, translator, controller, lover boy na rin. Baka sama mo na. Pogi din. Pogi din! Pogi din. Controller main, check. Pogi, check. Magaling mag-English, check. Siya na lang pumalit sa atin sa casting scene, check. Feel ko, Yun si Cross. in the future, di ba? Analyst na yan. Sabi mo lang, Talon, no scary, no problem. At ang bilis talaga no retake as soon as nakakuha silang isang aftershock lang. Yun na yung magiging cover ng Talon Esports para lang pumalag. Left to right, everywhere you go. And ito talaga, Suray, Talon. Oo, grabe ka. Ano yung mga Talon high tayo ngayon? Siyempre, shoutout ka pala sa mga nagwa-watch party. Sana sa Tagalog kayo nanonood. Kasi ang itong ultimate unbiased casting ngayon dahil APAC Supreme. Sinasamba tayo nasa APAC. Ba't tayo pupunta ng Brazil? Pero konting vamos. Vamos. Kailangan bumawi ng impact nangyari sa Paper X kahapon. Uwi. Nabasa yung papel. Binasa talaga, binalagbag pa ng ni Yay and the squad. Lugi kasi, di ba, Cloud9, umuulan. Tapos, yung Paper X papel, magiging soggy. Sad naman. Pero ito na, simula na tayo dito. MiBR, medyo eco round lang, but si Heat, Marshall nga gamit. Huli ka agad si Foxy sa simula. Sayang, Rere. Ba yan? Abayan, Foxy, galagalaw tayo dyan. Di porket ganyan yung keyboard mo. Pero ano kaya yung switch niyan? Tsaka ano kaya yung talagang nagpaka-nerd din. I-DM mo na para malaman mo, di ba? Next time. So, di tayo nagdi-DM, guys. Nagtatanong lang naman tayo. Medyo wholesome, pero Cross, tatama pa ba? Okay, tumama. Ano lang, sabi niya, onting pitas. Medyo nakakarinig ako, pero wala na magbilot. Buti na lang kagad si G-Boys. Nakita sila kagad. Kaso nga lang, grabe tumutok. Iba talaga ang home court advantage. Yung tipong sinasabi sa'yo, kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan. Game lang tayo ng game. And MiBR, actually, nakapasok sila dito sa may seaside. Si Frizz, nag-iintay na lang kung sino ang pwede maging close contact if ever. Ito na nga si Garnets at si Jitboys. Mga bagong dugo dito ng Talon. Ito na, if they can actually prove themselves here. Plant muna dyan, Boombot gets confirmation na mag-iintay dito ng close. Garnets now, makakuha nung takedown. Parang mga yatapon, pero dalawa na makuha nung Raze. At si Muriz na lang, ang tunay na Riz Lord dito ng MiBR. At ayun nga, Charisma at hindi Chamba. Tatlo ng nakasa para maklatch ng MiBR. A Red Bull clutch to end it. Naul. Oo, diba? Naul, home court advantage. Ganyan pala yung lakas. Pag may crowd ka, syempre sumigaw-sigaw yung mga tao dyan. Pero, grabe tumutok. Alam mo, natatakot talaga ako sa Sheriff. Pag magagaling na player. Ako mismo, pag yung kalaban ko, may advantage kahit naka-Sheriff. Pero itong mga to, uy! Si Paring Bazooka. Si Paring Bazooka, nandito na rin. Naiba na. Siya. Sabi niya, sige, out muna ako sa isang Brazilian team. Doon ako sa kabila. Alam mo, pero he's a good coach. Pero mo dati sobrang binabalagbag lang yung loud. Tapos nakakuha ng panalo. Naku po, Talon, kung ako dyan, natatakot ako. Pero hindi ako matatakot. Ba't ako matatakot? APAC tayo. APAC pride lang talaga. At dito naman tayo. Talon na ang mapapaiko at MiBR. Slow play na naman papunta ng seaside. They have changed up a little bit sa nakita nating composition dati nung off-season. Dati, try pa nga nila mag-chamber. Gusto sana nila makakuha ng at least a little bit of a different anchor. Pero talaga, Killjoy, very effective sa meta natin. At ito na naman, JZZ trying to get the plot going. MiBR do get 2 for the troubles. Pero Talon, sasagot na naman. Heat na yan. Nag-iinit. Maurice nandyan lang sa may kanan. At diretso lang eh. Kahit backside control, meron dito ng MiBR. At yun pa nga, sasakan nila naman yung round eh. Grabe. Pero syempre, partidahan natin yung mga taga-tato. Ano mo naman yung mga baril nila? Grabe, nakita ko na mga nagwa-watch party. Grabe talaga yung support nila sa Talon. Pero mga nababati yata ngayon eh. Pero ano lang yan, ang katulad nga ng isang mga taga-APAC, natatalo kagad din sa unang round. Tapos babawi yan. Kailangan yun, di ba? Mga pinapanood ni Azuray na palabas palagi, kailangan muna patalo bago manalo. Parang iba yung alam ko pinapanood ni Azuray. Ay, naku, iba. Katulad ng mga DC series, ikaw naman. Kano na iniisip mo eh. Diretso na tayo dito. Talon, may showstopper pa kasi Garnet sa titihanda! Ang MiBR at all, dire-diretso na lang dito ang Talon. Spread their wings and fly and cruise. Nandito lang na snob, no smoke. Gulat na lang kagad si JZC. Walang magawa at all. At si Meister na lang natira. Isa lang makuha ng MiBR. Binigyan ng baril. Nakakuha ng Talon. Nagbigay lang talaga ng chance eh.
Sabi ng Talon, pinalamang lang. Gusto pang manalo. Pero alam mo anong meron din doon? Nagulat sila. May boombots. Talaga sumabog yung crash gear sa mukha. At ang galing talaga ng mga flash niya, ni Foxy. Bias ka. Wala naman talaga iba. Ginawa lang Totoo naman yun. Isipin mo. Hindi, ito yun. Talon, ano logo nila? Bird. Ano yung pinalabas nun ni Foxy? Bird. Diba? Yung bird nung sky, diba? Yung guiding light. At sumunod, si Garnets. Siya rin, nag-soar high, spread his wings and fly. Skyline Pigeon. Alam mo yung song na yun? Napag-aalataan ulit yung edad. Masakit likod ko dun eh. Pero dahil lang sa, eto pag may sky ka kasi, plus yung breach, pwede ka mag-agresibo sa defense eh. True. At sabi ko nga, yung composition naman ng Talon, kahit baguhin nila dito, maganda pa rin eh. Maganda pa rin. Ilang beses na ba silang nakapunta sa gantong stage? No problemo. Actually, mas yung mga players nga nila, when you take a look at yung tatlo sa kanila, more than half naman experience. At di naman siguro natin ay tanggi na itong mga other additional nila na boys ay hindi rin palang-palo, pero looks like I got it. Foxy, ayusin mo. Sinisi na naman sa ayusin mo, best. Kanina pa nababawasan ka naman ng onting buff lang, diba? Pero sa MiBR naman, Dax, I think yung mga Brazilian teams sa Haven din, parang press W sila eh. No fear. Yun eh. Wala silang takot. Pero kasi, dapat sinasabi mo, kaya mo yan. Dapat ni-inspire mo si Foxy. Nice one. Nice one. Di naman niya naintindihan to, so ang masasabi ko ay galingan mo, baby cakes. Baby cakes yung Baka ginamit. yung baby cakes kasi gets niya yan. At least yun, di ba? Baby cake. Sa sweet lover lang talaga. So anong Tagalog ng cake? Ano ba nga Tagalog ng cake? Goldilocks? Ewan ko, red ribbon? Pero sige na nga, mamaya na yan. Kain na lang tayo dito ng Rolling Thunder tungo ng Seaside. Si Cruz, huli ka agad dyan. Dahil lang doon, MiBR yet again, nakita talaga natin yung bridge ni Moriz ang ginagamit nila para makakuha ng clear. At saan sa Talon, pwede sila mag-agresibo na naman. Garnets, dalawa pa nga, lumipad na naman dito si Garnets, pero ngayon mag-shatter. Pero Sushi Boys, ayaw niya ng Sushi, pero gusto niya pumalag. Dalawa rin para sa kanya, 1v1 na to, Frizz versus Sushi Boys. Paubos na ang oras, at MiBR kailangan mag-rotate, pero itong pwesto ni Sushi Boys, tago-tago lang, intay. Kung may mga pupulot ng spike, may expect pa to. Hindi! Bigla lang siya parang yung conveyor belt nandun sa harapan niya at Talon pa nga nanguna. Na Genki Sushi. Yung mga taga-MIBR dito sa Pilipinas, ang mahal ng Genki Sushi, para ka nang nag-class A dahil parang akala mo, ang sarap kain ka ng kain sushi. Pagkita mo sa bill, 5K! Pero ito ito yung meron about kay Sushi Boys sobrang galing niya talaga maging anchor. Kahit anong mangyari, he always make sure na may papanalo na yan kahit mag-isa man siya or hindi. Pero guys, sasabihin ko sa inyo, magaling talaga maging tropa si Sushi Boys. Totropahin. At least. Bakit hindi yung isa? Ay, hindi. Totoo, loyal ka kasi. Loyal sa ilan? Sa isa. Tatlo akala ko. Hindi. Faithful ako sa isa. Loyal ako sa tatlo. One per region ba yun? Tama ba? Hindi tatlong APAC yun. Dalawang APAC, isang EMEA. Okay. Baka makahanap tayo. Tapos isang taga-Pilipinas. Yun na naging number 1. Pero ito feel ko, makakahanap tayo ng isa mong taga-Americas one day. Soon. Dito sa lock-in. Taken na si Tens. Meron na. Bibigay ko kay Kaide yun. Okay na. Marunong ako magparaya, Kaide. Shoutout din pala kay Kaide. Okay lang, may kita naman natin si Kaide in a few months from now, diba? Uy, grabe. Spoiler ka naman. Hindi kaya, nag-announce na eh. Okay. So, syempre, pupunta doon? Ewan ko. Kala ko matutulog ka lang. Mga tulog, kita-kits na lang. Pero sige na nga, back to Valorant tayo real quick at MiBR. Kung hindi Rolling Thunder gagamitin nila dito, Ray, Nightfall na lang para pumalag. Pero si Cruz nandun lang sa itaas na naman. Heat daw, papalag rin and makes the trade happen. Pero next one on the audition, si Foxy. Pero wala pa rin. Nag-iinit talaga. Si Heat pangalan pa lang. Alam mo na, ready na. Napakainit talaga. Pero sabi nga nila, sobrang init. Kailangan ng ice. Kaso nga lang, he gets the 3K. Grabe naman the defeat by Heat against Talon. Wow, witty ka. Nag-rhyme yun, Siyempre, minsan lang yun. Kailangan kakat ko sa VOD yun. ako gagawin ko yung line mo. Ano yan? Mas mainit pa sa sun. O, diba? Alam mo yung baby, you're my sun and moon. moon. Wala baby, naka-AC Heat. Yun lang talaga masasabi natin. Nice talaga sa Talon na linusob nga nila yung lockdown. But then again, hindi lang yung fact na nag-back off yung MiBR in time, pero nakita natin si Meister, alam ko from the shadow siya para lang hindi ma-detain. Nakapwesto siya doon sa hell na pressure masyado. Yung Talon, at dahil lang doon,
tied up na naman. Mukhang dikit yung labanan, Ray. At ito kasi, nandito ka eh. Sige, kahit sino to. Hindi. Pero yung mga talo na yan, ano lang yan, nagkakapaan pa kasi. I think we gotta give it also, the fact na yung dalawa nga bago pa lang, mga young boys din, no patty fan, ang dami ding disadvantage na meron sa side ng Talon. Well, on the other side, MiBR, they have a good coach. Yun talaga. That man, talagang ang dami niyang ginawang miracles before. So it's not impossible for him to bring out the potential na meron tong team na to. And speaking of, check your corners ng guys, pa isa-isa. Out na naman si Garnet. Pero to, mukhang nakakabawi lang din si Sushi Boys sa kabilang side ng mapang ito. Pero not much of an impact dahil kita mo naman yung differences pagdating sa mga baril. Yeah, dininaw doon si Hit. At naku! Si Maurice rin, huling-huli na. Nag-iinit naman ngayon si Sushi Boy. Sheriff lang pala ang kailangan. Nakita na natin to kanina sa simula ng labanan. At Sushi Boys, tago muna sa graffiti. Nag-iintay na lang kung sino naman mag-genki Sushi dito. But then again, si Meister, paranoia. Tinatapon niya. JZZ also naghahanap ng intel pero counter paranoia. Galing kay Cruz. Sushi Boys, nakatatlo na! At 3v1 na to. Meister na lang natitira sa MiBR. Tap-tap mo na yan. Pero si Foxy na lang talaga ang makaka-thrifty pa dito. Talon, parang pumunta silang Gen.G, tapos sila pa nakakuha ng good deal nito eh. Sabi nila, hindi kasya yung 25 pesos sa, sa 4, dapat 5. Pero ang galing talaga ni Sushi Boys. Iba talagang talent. Pero sabi nga nila, you can't have it all, diba? Kaya minsan nagwi-whiff siya. Kaya siya namatay kanina. Iyon naman, Dax. Kala ko iba sinasabi mo eh. Ayan, chill ka lang. Hindi natin gagawin. Tropa yan. Bias nga tayo sa Talon, diba? Kita mo naman, ang galing tap lang sa ulo. Pero mo, nagwi-whiff sa kanina sa sobrang galing niya. Sabi na easy. Sabi niya nun, easy! May sinabi din siyang isang masamang word, di ko na sasabihin sa broadcast. Wow, nag-speak ka ng Thai? Ha? You speak Thai? Yung alam ko, Wag tayo. pag nagpapaturo ako ng Thai words, parang iba din yung tinuturo sa akin ng mga, tinuro sa kanya ni Foxy. Kala mo close. Issue. Kala ko si si BBF. Si Boy Best Friend, Sushi Boys. Totrapahin. Manager yan. Okay, shoutout nga pala kay Scary. Sana okay ka lang. Okay naman siya. Masaya siya sa bleed. Masaya siya. May maraming rason bakit. Ganon. Heart. Grabe na lang isang brain cell natin natitira. Anong oras na ba ngayon, guys? 3:51, mag-aalas 4 na. At This is a classic cast, honestly. Palagi tayo pag ganitong oras nagsasama, no? Doon natatanda mo yung maraming galit sa atin na hindi natin alam yun. New. Okay na yun. Bago, basta guys, matulog kayo. May mga pasok pa kayo bukas. So matulog nyo na yan. Hindi, syempre gising sila dito para sa Talon, di ba? Syempre ako din eh. Di kami bias sa Talon, pero go Talon. No, Talon indeed. Pero sige na nga, balik na tayo sa laban and pansin natin, Jit Boys, ready siya ng Rolling Thunder. Meron si Foxy na Seeker, so at least, makakuha lang ng pitas kagad din ng Talon. Marami silang intel makakuha courtesy of that Sky in the first place. Pero MiBR, quiet muna. Bago sa simula, si Jit Boys, handa pa rin yung Prowler. Naghahanap lang kung sino mag-close contact. Pero ang Talon kasi, gusto nilang manakal dito sa may A lobby especially. Go for the short hold. And Foxy, nandun lang talaga giving presence para sa depensa natin. Grabe, mahilig manakal pala tong mga taga-Talon. Talagang mainit yan kapag Talon ang gumawa against MiBR. Pero gusto mo, si Cross talaga mahilig manakal. Pero mo, galing na siya. Talagang pinestohan na niya itong mga taga-MiBR. This is really good. If he takes off at least one, magiging posible na nga at ginagawa na nga. Just Talon things. Isang top, tries to take out two. And yan na nga yung napaka-posibleng gagawin ng Talon just to take this round. Dilabas na nga rin kagad ni Foxy yung Seekers para lang makita kung nasaan ang ibang mga miyembro. Pero si Hit, napaka-init. Sobrang init. He tries to go for that plan, pero not gonna work as he goes up against 3 members. Pero tinapos na ni Garnet. Sabi niya, no, sir. Kanta ng Paramore yun. And now, 2-round lead sa Talon. Alam mo, no, sir? Oo, alam ko yun. Yun yung title, di ba? Oo. I love Paramore. Uy, guys, may bagong album nga pala yung Paramore. Make sure na pakita niyo. Yun ba yung only exception mo talaga? Ain't it fun? Grabe. Ito yung fun para sa Talon daw. Sinabi ko nga kanina, di ba? 2 pitas lang. Kisang katutak na. 3 kagad. Dun sa Seekers, di ba? And
Yun yung parang gusto na Talon as much as possible eh. Kung ma-expose ka nila yung intention dito ng MIBR, di okay. Pero at least, kahit later on into the round, alam nila saan site yun i-hit, then they're gonna be ready for it. At this time around, ingay talaga ang MIBR. Straight dun sa garahe, the Sushi Boys nag-iintay na lang dun sa site mismo at si Heat gusto niya ng close contact, pero ang positioning talaga ng Talon eh, proactive. As much as possible, go for the chokehold. And doon sa kabilang side naman ng mapa, si Foxy na nga, pinapalit pa gamit tong push from A-long to lobby eh. Grabe talaga si Fox. Yun yung hinighlight, ano? Pero hinighlight mo yung push niya, wala nga siyang ibang ginawa eh. Wala nga siyang ginagawa. To be honest, ayokong maging ano, pero totoo naman. Okay, medyo mali, pero buti na lang may rolling thunder, may kasama pa kagad kay Garnet. Makakapitas ba siya ng isa? Hindi, dahil na Bert nga kagad si Sushi Boys, leaving only 4 boys ng Talon to take this retake. Pero always check your corner. Saan ka pa talaga pumupunta, Jeet Boys? Ano bang ganap natin dyan, pare? Pero si Crows, si Mr. Captain, IGL, everything, taga-English din. Ginagawa niyang work as he takes that retake. Grabe naman ang isang Omen main. And it's up to Heat to do this clutch once again. Time is ticking at kailangan nilang i-clear to sa side ng Talon. Always look at it, pero si Curl sabi niya, hindi kita bibitawan. Go, dahil may nakawatch sa akin ngayon. Pero gusto niya i-pick up. Oy! Pero no, still Curl. Kaya to. Able to take the defuse. Grabe ka naman, Captain, Mister. Speaking English dollars. 6-3. Ano siya? Everything, everywhere, all at once. Oy, di ba? Diba? At totoo lang eh, lahat ng kailangan ng Talon nagawa ni Crows. The fact na nakuha niya tong window ng position at na-seize pa siya ha. Tumama yung decay, hindi tumama yung bala ng MIBR. Na halfway niya, na-trade pa nga niya yung kakampi niya in the first place. And 4 nakuha doon ni Crows. Kahit anong role ibigay mo dito kasi Crows, kaya niya gawin. Ang alam ko, diba, dapat mag-retire na siya nun? Mamaya mo na yung retirement, ready ka pa eh. Alam mo kung ano sinabi niya dyan? Oh. Easy. May question mark pa yan. Diba? Ganyan ako pag sa all chat. Sa all Easy. chat, makikita mo biglang may sound. Easy. Tapos na-ban na, no? Kakaganon, kakabanter. Pero alam naman natin na si Crows talagang isa sa mga consistent players ng Talon. And I'm glad na kahit ba sabihin natin malaking adjustment to from an initiator to a controller, I think maganda pa rin yun eh. Knowing he's at the IGL, he can just go with the, calls ng kanyang mga smokes. Praktisado pa rin naman ng Talon iyon. Pero MIBR, ang daming chances kanina. Pero nga lang, biruin mo, na 1v4, great 1, Crows it is. He is the great one. Yun ang masasabi ko talaga. And wala si Foxy muna ngayon. Mamaya na yun moment ni Foxy. Alam ko naman, pagdating na doon, yung eyes mo, like, star-studded. Wow! And namimiss ko na iba kong mga boys. Umuwi ni isa si Mind Freak. Oo nga, no? Si parang Aaron. Close. Oh, si Aaron Leonard. Diba? May picture nga kayo, diba? Alala ko yun. Ito talaga natin na yung pagka-veterano dito ng Talon, it bears so much fruit. Na a map like Haven, sanay na ngayon Talon na si mention, nung pangalan pa nila Sersha, nung pangalan pa nila X10, at ginagawa lang nila yung usual na ginagawa nila eh. Pahilig sila mag-play off their initiators at yun yung nangyayari. Enabled by Foxy doon sa Sky, enabled by Jit Boys doon sa Breach. At huwag natin kalimutan, yung clutch talaga, after clutch ni Cruz para lang mabuhay dito ang Talon. Hindi naman nila kailangan ng star-studded front para sa team na to. Kasi alala pa natin, dati sila yung pauso ng 4-1 eh. Nung lahat nag-double duelist pa, yung core talaga nila ng utility ang nagpapapanalo sa kanila dun sa APAC mismo. At dito naman, nakikita rin natin, basta enabled yung pagpasok para sa retake, nakakapalag sila eh. At ito pa, knowing na may young roster sila, ang fresh ng perspective, di ba? Alam naman natin yung tatlo dyan, oldies but goodies na yan eh. Thunders na ba sa Valorant? Thunders na yan sa Valorant, pero sa on the other side naman, if this continues sa joint, nagbabalat na naman siya ng labi, parating ang ginagawa yan. Oy, lagyan mo ng lip balm. Lagyan mo nga ng chapstick. Meron na dito sa bag, pero alam mo yung meron sa journey ng Talon, if this is gonna be okay for them, I think they can finally, maybe lang defeat Paper X. Feel ko malaking ang statement. Kasi dati diba parati silang olats. Paper X lang naman ang umaharang sa kanila parate. Pero masyado pang early para sabihin yan. Kasi pang next month pa yun. Oo. Pang BPL pa yun. See you. Oo, see you. Kita-kits sa sa Sol Gyupsap. Sa Sol Gyupsal? Alam mo yung ano na yun? Oo, inisip ko. Yung Sol Gyupsal pala. Diba? Alam mo yung basta Sam. Pinamiss ko naman Sam Gyupsal. Tara after?
Uy, wag naman. Aga-aga. Umaga, breaky, tagaluto. Umaga, high blood yung habol eh. Parang gising, di ba? Kolesterol. Hindi man, gusto ko matulog. Pero, ang mga taga-MIBR, sabi ko nga, there's a lot of struggles sa team na to. Medyo bago pa. Tapos halos lahat sa kanila, first time mag-LAN. Si Heat and Friends. Parang kanina si Kalux and Friends eh. I think it's more so yung international competition. Siyempre, etong mga squads na to, nag-LAN nga sila recently doon sa kalaban nila Leviathan doon sa off-season. But iba pa rin, nakalaban mo, sobrang layo na team. Like literally geographically, sa playstyle, at napapansin rin natin dito na Talon has always been yung outlier ng IPAC na iba talaga yung tactics nila compared to everyone else sa SEA. So, ngayon na naman sila na on the attacking side. At slow play pa nga pupunta ng B eh. Naghihintay nga sila kung sino mag-pick towards Link. Si Meister naghihintay na lang doon sa may iling parang paranoia after magbigay ng peasants si Cruz. Pero dire-diretso lang dito Talon. Nakaplant na nga si Jit Boys at back muna doon sa may bintana. Opo, importante ang pistol na to para sa side ng MIBR, but looks like it. They want to take this into a new perspective. Go with that the flank. Saan nanggaling mga miyembro ng Talon para makapag-retake. Pero habang nangyayari yun, syempre to mga to, prepared to sa post-plant nila. Lahat itatapon. Nap-tap-tap pa ni Jit Boys sa muka. Pero habang yan, sabi na lang nila, paping na lang. At isa-isang bumabagsak ang mga taga-MIBR. All up to Freeze or FRZ. He makes the kill, pero tinapos na nga kagad ngayon ni Garnet ang laban. Pistol round, very important. And this might be a huge step para sa Talon at Dax. Add ko lang, may nag-clip na nung sinabi ko, yung sa Brazil. Sabi din ni HG, Ano? akala ko may sarili ding language ang Brazil. O, di ba? Hindi lang ako yung nag-iisa, guys. Akala ko Brazilian. Pero yung sa Mexico, alam ko naman na Spanish yun. At least hindi ako At least nabawi mo sarili mo. Hindi ko nagagaslight yung sarili ko, guys. Alam nyo naman na medyo may pagka... May evidence eh. Paano ko magagaslight kung andito, recorded, live? Huwag natin kalimutan. Yun yung mga unforgettable moments of Valorant. Ganyan yung mga brain cells namin ni Azuray at 4 a.m. Single brain cell indeed. Pero, wala eh. Parang, tingnan natin yung ginawa kanina ng Talon. It's just the usual. Slow play lang. Papunta ng B. Back lang. Sabi mo nagpapaping. Di sila praning. Chill lang. Unlike si Azuray, nagtatagalog talaga ako eh. Kumawa na si Azuray. Sana okay lang siya. Shoutout nga pala kay Azuray, ang aming pinakamagaling pinaka-favorite namin na friend. Friend and a foe. Joke lang. Pero jokes on MIBR talaga, no? Sa kapag natalo sila sa Mapic, tapos pupunta pa tayo ng Fracture. Praktisado ng Talon ang Fracture, pero feel ko pa rin. Praktisado. Talagang praktisado. Pinanood ko sila mag-screams. May alam ako, pero Rainmakers, na-jinx ng maaga. Aga kasi kagad ng mga bias casters mag-end ng laban. Gusto na bang umuwi? Gusto samgyup, breakfast? Pero as for FRZ, kay Frieza, name it all, at kay Heat, may posibilidad pa rin ng panalo. Uy. Pero sabi ni Cruz, ano kayo? Saan ka punta, boy? Ano ka, gold? Trust talk yun, bawal yun sorry. Totoo naman, ganda naman ng stations doon ng Talon. At kita mo, si Cruz, isa pa. Kung gusto niya i-victim if ever, nagtambay lang sa may heaven, naghihintay na lang kung may dadaan papunta doon sa may city side. At yung plant sa B mismo, pero intayin na lang between Freeze at Cruz. Wide swing, muntik pang dito mama doon sa dulo. May chance pa naman ng MIBR, pero ang palag, 22 HP. Vandal kalaban. Isang tap, na order mo na. Isang tap, patay ka na. At ayun pa nga yung turret. Pero yung turret na lang yung pinapapalag eh. Ayaw nila magpakita. 1v1 with the great one, the turret. At ba't namatay na rin? Pero wala nang ka-oras-oras. Pinaglaruan lang ni Sushi Boys ang kalaban. At iniintay pa nga mag-peak. Wala na, MIBR. Nice eco sa totoo lang. Pero dun sa dulo, kitang-kita. Talong-talon ng Talon. Talong-talon na yung Talon. Grabe ka naman. Nang Talon. Pero on the other side naman, itong si Sushi Boys, alam naman na natin, every time na he's just all by himself, talagang malaki ang posibilidad na
may papanalo nga na yun. Experience is a plus, di ba? Age is a plus. Joke lang. Sushi Boys, talaga, napakalaking asset yan pagdating sa Talon. Pero MiBR, ang laking struggle sa kanila to. Sa tingin ko talaga, it all started nung hindi na sila talaga nakakapanalo ng rounds. At tuloy-tuloy na nga din kagad until the second half. And on their defense side naman, good Ikaw nga, papaforce yung Talon sa ganitong situation. Pero what is this? Looks like si Freeze, bumabawi na nga kagad siya. He gets the second K, tries to go for the third, pero mukhang lumayo na nga din kagad ang mga miyembro ng Talon dahil si Curls gagawa ng butas ngayon para lang talaga makuha ang A-side. Gandang sagot nun ng MiBR. As you said, di ba? Eco round was successful. 4 na patay nila. At medyo mahirap talaga maging baril ng Talon dito sa round na to. So, ginawa kagad ni Freeze. Play ng backside. Ito na rin. Play all the way by link si Heat. Huli na si Sushi Boys. 4v2 na to. Pero ang palag talaga, dynamic duo ng veterano ng Talon, Foxy and Cruz. Yung mga OG ng Talon Esports. Intay na lang dito kung pwede mag-hold close. Si Cruz na naman do. Agresibo masyado si Freeze. He never freezes. Ready, makatatlo. May paranoia pa. Andun pa si Moritz sa kabila. At MiBR bumawi sabay. Grabe, ang hihilig sa mga Z. Pero Z is equals to W daw because it's a win sa MiBR side at hindi pa tapos ang first map natin ngayon. Pero may 3 rounds na lang. And what can Talon do? Take the baby steps. Pero tignan naman natin, di ba? Lugi talaga sila sa baril kapag nakita naman natin to. Crows just tried to come up with something pero hindi na nga nag-work. Ang dami pang pressure sa baril din. Pero unti-unting sabi nila, we'll work it out. Pero alam mo, nakululungkot lang ako kasi yung coach ng Loud, di ba? Sobrang dami nilang pinagdaanan. At ngayon nakita ko na sa MiBR, medyo naninibago lang ako. Ano kaya ako nandun pa rin siya sa Loud? Pero kasi yung mga core players ng Loud, nasa ano nasa Sentinels na. Na Sentinels, di ba? Si Sassy naging Sentinel. Grabe. Na Sassinel. So, hati ang puso ng mga taga-Brazil ngayon. And besides, ito naman yun eh. If you already led a team na maging champion sila, why not gawin mo ulit sa ibang team? Especially na up and coming na budding talaga na MiBR. Itong squad talaga na to, maraming hype, especially sa Brazilian region. Pero iba pa rin pagpalag ang Pacific. And iba pa rin pagka dyan si Sushi Boys. Pero ganda na naman ni Freeze. Ito na naman, 2 para sa kanya. Anchor na anchor. 3 pa nga. At sino pa babati dito? Naku, finally nasagot ni Sushi Boys. Pero 2v2. Naging palag talaga pumunta sa may seaside. Ito na naman daw yung angulo ngayon ni Cruz. Nag-iintay kung si dadaanan papunta dito sa link. Yung Prowler to, maganda yung call. Pero masyado maaga si Hit umapak. Ito na, 1v2. Inipit pa nga. At si Cruz na naman ang kapitan talaga ng panalong to. El Kapitan ng Talon. At ano yun? Barangay? Barangay Talon? Oh, ayun na. Barangay Tanod. Barangay Tanod ng Talon. Pero, kidding aside, grabe talaga si Crows. 21-8. Talagang kita naman natin, whenever nga sa crucial moments, the 2v3s, the 2v4s, he's up there and alive together with Sushi Boys. Talagang consistent itong dalawang tropahan natin. He always gets those yung mga angles, diba? Kanina nakita natin coming from mid-window, nakapitas na naman siya ng isa, he got the 3K, at tuwang-tuwa ang kababayan natin. Kababayan natin, mga Pinoy. Pinoy yung coach nila. May kalahati yan. Saan yung kalahati? Kalahating Pinoy. Saan? Ha? Saan? Paano siya naging kalating Pinoy? Sige nga. May kamukha siya eh. Sino? Sige nga. Huwag nga sabihin. Pero anyway, grabe ka naman, Talon. Sabi sa inyo, pag Haven, APAC yan. Diba? Nakita natin, ang galing natin maglaro sa Haven, diba? Pag ako naka-KO, ikaw naka-Yoru. Best! Uy, nanalo tayo nun Nung first, nanalo tayo. Ganun ba? Parang ginagawa ko lang, nag-teleport ako, tapos mamamatay. Buti na lang duel si Black and Blue. Nabuhat tayo ng Reyna. Tapos pinagalitan pa tayo ni Asoray talaga doon sa dulo. Siyempre, si Asoray pa ba? Ay, naku, what's new? Eto naman, dito talaga, nakita lang natin, again, Cruz having, honestly, one of the best games of his life. 21 dito sa world stage. Hindi natin ini-expect na binigyan mo na siya ng smokes. Siya rin mag-smoke out ng competition, no? Diba? At it has been a good effort sa mga bagong lagay dito ng Talon. We've seen yung Talon system. We've seen yung basically buong core ng team. Ang galing nila magturo doon sa mga bagong ugo talaga ng team nila. The young bloods that they add in. Pero ito na, Meister pumapalag. Bulldog lang para may kagat dito sa taas. Si Frizz rin. Ito na naman tayo. He's been strong on the anchor sa naasaan ng MiBR. At dahil lang doon, na-stall pa nila enough para makalapit si Heat. Showstopper na. Gusto pumalag. Papunta doon sa A-long. Tapon na dyan. Papunta doon sa sulok. Tatalo na lang si Sushi Boys para makatakas. Pero hindi pa to tapos para sa Talon. Sige nga, 3v5. Pero ito na naman siya. Si Boss Cruz.
Naka-flank pa nga, oh. Boss Amo, Cruz, mapagmahal, pero may nakaabang na nga din kagad sa kanya. Sabi nila, oh, readable, easy. Pero as for Sushi Boys and si Foxy, ano pa bang gagawin nila? Layo ng bento box. Masyadong malayo para mapuntahan. To the moon na kagad yan. Saka ba pupunta para kapag cross across Asia. And that's just it. MiBR will be able to stand still. Sabi nila, hindi nyo pa makakuha ang first map na to dahil nasa defending kami. Pero let's take this time. Ready na kagad ang lockdown. Ready na kagad ang Seekers para sa round na to. And if Talon maximizes that, team ko winnable. Pero nga lang, looking at their economy, medyo impossible. Unless na naman, mangyari yung kaninang ginawa nila with those taps, with those sheriffs. Kasi para sa team na to, everything is possible eh. Yeah, pero skirt lang para doon sa Prime. Gaming flawless naman doon sa last round. You did say though, yung sheriffs, sige, pwede magtapang dito ang Talon, nothing really to lose. Pero MiBR, at least may naaasahan sila. Frizz has been on and on ever since sa depensa, nag-start sila sa depensa. Ang lakas ng anchor niya doon sa site. At baka nga, ang gusto dito gawin ng Talon, as is just to stay away from him. Layuan talaga yung killjoy na yun. Huwag nilang palagan. Pero ang palagkagat ni Moriz, bigla na lang siya pa ang unang tumawag eh. At least nag-message muna si Moriz. Nakakuha ng isa. Frizz rin, nakikisama. Puro Z talaga yung dulo ng pangalan ng MiBR eh. Magaling na player sa Z nag-end. Fox Z. Oh, Frizz. Jeez. Moriz. Lahat na lang, man. Pero to ginawang aim labs na naman talaga. Grabe ka naman tumutok. It's all up to Foxy pero mapaka-imposible na yan kahit paborito ko siya. Dahil 30 HP, wala nang mangyayari ngayon. Hinga ka na lang malalim. Try mong kumuha ng kills possible. But I think MiBR slowly but surely ang pwedeng mangyari sa kanila and it's not impossible here on Haven. Nakita natin bumabawi na agad dito ang MiBR. Pag may maaasahan ka at least isang taga sa hold ng site, kitang-kita mo mas flexible ang mga rotators dito ng MiBR. And just that stall potential, pinag-usapan natin kanina, it just comes to fruition yet again na, okay, sige, tambay ka muna dito. Hanap tayo ng pitas, hindi makapasok yung Talon the same way na nakita natin doon sa first half. Kahit, sige, yung Talon nagdedepensa doon sa una, even though mayroon silang tao naka-station sa MiBR, nakakalampas sila Garnets, nakaka-flank si Cruz, pero natuto na dito ang MiBR. Palagi may tagabantay, palagi may nag-check doon sa angulo na hindi nila tinitingnan. At dito natin ngayon, signature weapon ito ni Heat, yung operator. Nalala natin dati na nagpakita siya sa Vivo Kid on that freeze map, on that jet. It was effective. All the way though across the map, Talon naman pumapalag sa garahe. Finally, na-clear out rin nila si Maystar at si Freeze at papunta sila ng seaside ngayon. Importante to. Parati sila kaninang talagang natatakot kay Freeze. And if they have that talagang pocket hole, magiging posible yon sa kanila to finally complete it. At tatlo na lang kagad natitira. Sushi Boys kind of cutting out si Jazz at Maurice na lang together with Heat. Walang available na iba pang ultimate so that they can absorb something plus naka-operator pa si Heat. So mas maganda kung isa-save na lang niya to. Pero talagang pinaglalaro ni Crows, baka posibilidad pa ng malaking win to. Kapag isa-isa na lang mapipick off itong mga Talon. Pero Talon, wag na kayong magmadali. Nasa inyo na yan, pero lalabanan pa kaya ni Jeet Boys? Yes! Pero dalawa sa dalawa, ano pa ang gagawin ngayon ni Sushi Boys? But the pressure is there. Nahabol na ni Foxy. Katapusan na ngayon ng MiBR ata dahil magiging match point na to sa side ng Talon. Medyo magulo yung round na yun doon sa dulo ha. Parang kalahati ng MiBR gusto mag-save. Ng other kalahati gusto nila pumalag. And in position na sana doon ang breach natin na si Moriz. Nakakuha pa nga siyang pitas papunta sa silong. Kung nandun lang sana si Heat, baka may nagawa pa siyang para makatulong. But then again, yung operator, kailangan nila dito sa round na to para lang pumalag na naman. Pero sabi ko nga, diba, Ray, map point, match point na ng Talon. Makuha nila to. Makukuha nila yung map pick ng Haven ng MiBR. At apat pa yung ultimate na hawak-hawak nila. Tingnan natin kung paano papalag si Garnet. Si Hito may plano rin. Gusto kagad sa garahe. Fourth line ang sagot. Na-seize pa nga. Ipit na ipit. Gipit na gipit dito si Garnet. Walang takatakas. Walang makakuha pa ng anything dito sa Talon. Nang una na nga MiBR. Flash muna galing kay Foxy. Si Maester ang nakahanda dito. Pero nasagot na siya ni Foxy na naman. B-site nakuha na ng Talon. May lockdown pa nga para sa space. Ready yung Talon para lang confirm na itong pinakaunang mapa before they bring
Anghel sa side ng Fracture. Pero di pa naman syempre tapos para sa MIBR to. Meron na nga kagad handang-handa pero syempre may pagyanig na rin kagad ng banig sa side ng MIBR para lang ma-overtake. Pero di man lang tumama yung showstopper. Nagtago-tago lang si G-Quest nakipaglaro. And now Sushi Boys was able to take down 2. Isa-isa kagad pumapalo. At it's up kay Kapitan, kay IGL. Pero may nilabas na nga din kagad na lock. Tarasi tries to take the kill pero nga lang hindi pa tapos. Sabi ng MIBR, masyado kayo nagmamadali, Sorhay Talon. Kanina pa hinahanap ni Maurice yung panalo na yon at nagawa na rin niya. Tatlo pa nga dun sa breach natin. Dumediretso na lang dun sa combat and kahit may I'd say desync na naman yung MIBR, dun sa dulo talaga, nakahanap sila ng pagkakaintindihan dahil lang kay Maurice. Dito sa replay binabantayan niya yung window as much as possible, binabantayan talaga niya yung gitna, at buti pa nga na-realize na nila, ito yung magiging habit ng Talon, ito yung gagawin ni Cruz, especially tayo nag-lockdown, iikot siya, bantayan natin yung link area, 660, alam namin may bumubulong, nandun siya sa likod, cut off natin si Sushi Boys kasi nandun siya nakatingin. Ganun talaga yun. Si Cruz naman nasaan? Nasa Asia. Pero habang bumubulong-bulong tayo, hindi tumama! Hindi tumama! You had that one chance hit, pero hindi nangyari yun. 4 na lang kagad natitira sa MIBR. Sinabayan pa kagad ang showstopper ngayon ni Gertz. Pero nga lang habang nangyayari dyan, lahat nagtitake na talaga into the side of Talon, at kahit nilabas mo ang Nightfall, they'll be able to take the map pick of MIBR. Anong home court advantage? Kami ang Talon Esports. Home court, sige nga sa stadium, pero mas home court pa ng Talon yung Haven sa nakita natin dun sa tulo. Sabi lang, Talon, tapusin na natin to, diba? At dire-diretso lang Nauna na nga yung isa, nasagot nila yung operator, showstopper, tinatad pa niya, pre-fire niya, wala pa nga dun sa dulo. But this Talon Esports, ang ganda ng panso. Pang Thailand talaga Meron kami sa DB, 50 pesos isa. Tara, matching tayo. Gusto mo? Okay, Pajama next time. party. Yan. Sige. Talon. Grabing suotan ni Foxy. Pero maganda yung chinelas niya. Mahal yun. Brand nun, di ko nasasabihin. Ano yung Balenciaga? Tama ka, parehas tayo nasa isip. Pero anyway, Dax, it's good to see na ganito yung type of Talon. Kasi lahat, di ba, ever since nasan si Patty pa, lahat hinahanap nun. Tapos wala na nga rin kaagad si Scary, wala na yung original roster, and everything is like that. Yeah, but guys, we're gonna throw it over to the highlights at throw it over to the panel. Pakatapos to, kita-kits na doon sa next map. Napakaganda ng labanan na na-witness natin dyan. Pero more than that, Azuray, na-establish natin, or at least ng mga casters, na Portuguese ang language ng Brazil. Important fact kung hindi nyo pa alam. Good morning, guys! Game number 1, or map number 1 rather, goes to the side of Talon Esports despite it being an MIBR pick. And dito, Azuray, marami tayong nakita na magandang ginawa talaga on both sides. Muntik pang makambak, pero in the end, sabi nga ni Ray, this is an APAC map. Yun talaga pinakita nila. I will say nga dito para sa side naman muna ng Talon. Napaka-solid, I think, more so than not, yung lurks ni Cruz. Ibang klase yung timing niya dito. Just, I don't know how many times he was able to traverse, go through yung defense agad ng MIBR, and MIBR just got caught so many times. And kita mo yung annotation sila, Cruz would just be there, and they're like, saan nanggaling si Cruz? Doon na nga nagsimulang mag-comeback tong mga to. Nung ina-anticipate na nila, tulad nga na sinabi kayo ng casters, pag yung lockdown, i-expect mo na umiikot na yan unti-unti si Cruz. Abangan nyo na. And that's exactly what they did. Specifically itong si JZZ, abangers na talaga siya. Saan kaya manggagaling tong si Cruz? Kailan kaya ito lalabas? Kasi ilang rounds talaga yun na hindi nila nakokontra tong pag-lurk niya. Pero isa pang bagay na kapansin-pansin on the side of MIBR dito kanina,
pinag-uusapan kasi natin ilang beses tong Killjoy lockdown, diba? Meron tayong added HP dito sa kanyang lockdown, kaya ang kulit nung nanganap kanina kasi meron silang nagkaroon na utility shuffle. Nag-invest talaga sila para masira lang tong lockdown dun sa A kanina, diba? Oh yeah, ang ganda ng ano na yan. It's things talaga na you have to have a lot of practice talaga in scrims just to figure out, or parang in the lab, as we like to call it, yung mga technology na gano'n just to break down certain utilities. If hindi na siya masisira sa Aftershock, why not just throw both? Diba? Right? Ang ganda nung lineup nila dun. Yeah, there is a risk na syempre baka sayang, you could have used the nade for something else, pero it worked in their favor. I like it. It's very innovative. So, that being said, ganda na pinakita ng MiBR. And I will say, on my notes, I put one thing and one thing in particular. At least in this first game, napakaganda ng aim duel philosophy or aim duels, singularly dito, ng mga players ng MiBR. How many times did you see, I believe that was Mariz, Heat, just be able to deal with their 1v1s. Pero Talon really going that next level naman, as you mentioned, napakaganda ng kanilang utility usage, and more things than not, yung execution nila into the site, especially on some of those, almost ending game na rounds. Alam mo, isa pang thing na gusto ko i-mention, di ba ang sabi nga ni Cruz, gusto niyang ipa-experience tong ganitong setting dun sa mga new members nila. Pero in-expect niya na kaya na tong si Garnet S magpa-pop off ng ganun. Ilang beses natin siya nakita na able to enter the site flawlessly. Pero isa pang kailangan kong i-add dito, he was able to do this all because of the assistance of Foxy. Kanina di ba pinag-uusapan natin dito yung comparison ng mga initiator, and I gotta say na ang ganda ng Skypick dito. He's able to clear so much space dun sa niya, 'di ba, sa Trailblazer. Yes. Ang ganda-ganda nung ginagawa niya dito. He's able to clear off the corners para naman itong si Garnet S, tuloy-tuloy talaga yung flow niya dito. Yeah, there was a point na parang medyo nag-flinch ako yung push nila dun sa garage na hindi na clear ni Foxy na maayos. Akala mo lang. Akala ko lang, pero Garnet S on the rescue, wala siyang katakot-takot nga talaga dun. And here's one thing that I will say for both of our teams dito. I think very much so sa identity ng regions din nila. They just had no fear and no doubts on how they approach their games. Yung feeling, yung tipo na pag nakita mo sila mag-execute talaga sila regardless of the outcome. In connection to that, ito actually yung observation ko kanina na gusto ko rin sana i-point out, composure. Yeah. On both teams, even if medyo nasisira na yung momentum nila, they were so composed. And I think marerelate natin to sa conversation na nakagawa natin in yesterday's panel. Yung maturity, yung mentality ng mga players, kung gaano nila napoprocess yung mga nangyayari. Again, we go back to the DRX match wherein we saw na medyo emotional sila eh. Pero this time around, in this series, sobrang talaga, okay yung mentality nitong mga to. Walang masyadong nakikita na overheat, walang masyadong panic. Calm kung calm talaga. Yeah, I will say it's really nice to see that one of our Pacific teams is, thriving in this one. I know again that DRX pala was one of our Pacific teams, but from Southeast Asia, natutuwa lang kasi ako. Kasi ayokong mawalan tayo ng representative. Tayo na gumagawa ng Tagalog broadcast, di ba? Kaya sabi, gusto natin makita din ng Southeast Asia representative dyan to last into maybe the quarterfinals or the semifinals. But that being said, MiBR making a damn good case dito, Laika, that they are a team that debuts really, really hard and really, really explosive. Nakita mo yung mga fans nila, just like every single play that they're able to do, sumasabog with excitement on how they've been doing their plays. Oh man, all I can say, nung naririnig ko kanina yung cheers through the microphones of the diba, the broadcast, kinikilabutan ako, Asoray. Gusto ko ng ganyang LAN tournament dito. Please, it's 2023. Hopefully, we make that happen along the way. Pero ang ganda ng energy. Sana magkaroon tayo ng ganong level of production. Ganun rin yung stage setup natin. Nice. Gotta believe. Fingers crossed. Now, we are prepping ourselves to get into the second map. Fracture. My bad. Yep. So, what's the other tech now we're gonna be seeing from both of these teams? Are we still gonna be seeing Heat na magpakita na kanyang Raze is somewhat, I feel like, yes or iffy sa Fracture dito, but
this is what I wanted to see then yung map, or excuse me, not map, but agent pool na meron dito si Garnets. Kasi we do know that Neon does really thrive on Fracture if they want to use it. Of course. Lalo na kung i-prepare mo to sa breach, the ability to clear out so much space with just a few utilities, dire-diretso na yung biyahe niya. Here we go! Di ba? Mapapagano na lang talaga yung mga Neon users natin dyan. Pero more so, I also see na Raze very viable on Fracture. Di ba? Isang paint shell mo lang, clear na halos yung buong A site dito eh. Yeah. I will also add to that then specifically na ang maganda dito is at least on the side of Talon, since we do have a lot more information about them and everything, na regardless of what agent they would like to go for, whether it's let's look at the duelist lang, if it's going to be the Raze or yung Neon dito, Cruz has agents that can really assist that. He has shown before na napakagaling niya sa isang breach, so I would love to see him back on that if they want to go for something with that route. Is it just me or did I see like a huge evolution on the side of Cruz? Alam ko in the pre-show or hinahype natin na okay, Scary isn't here anymore sa team na to, hindi nila kasama. So they need to step up or they at least need to fill kung ano yung napoprovide na value ni Scary dito sa team nila. And I think that Cruz really acknowledges that at talagang nag-step up siya dito. And feeling ko, pagpasok natin dito sa Fracture, medyo may pasabog na naman tong si Paring Cruz. Palagi naman eh. Yung maganda kasi dito, kasi I feel like Talon is one of those teams na, okay, I'll just compare them to another Southeast Asia team, Paper X. Paper X, when you watch them, it feels like napaka-explosive, parang creative ng approach nila onto their agent selection, how they execute onto the site. But Talon, when they were still Sersha, when they were still X10, ganun din sila. It might not reflect dun sa paano nila pinipick yung agents nila, pero the way that they approach the sites, how they use their utility, really does show that they're also creative in a different sense naman. They really are creative and on top of that, flexible. Hindi lang flexible eh. They're able to adapt on the fly. Very true. Makikita natin at times na nalulugi na itong Talon Esports sa mga rounds, even in previous tournaments or previous iterations nung team nila. Pero in the end, nagagawa nila ng paraan eh. Ang bilis talaga ng adjustments ng team na to. And feeling ko, pagdating natin dito sa Fracture later on, map pick pa nila to Asuraya, delikado talaga for the side of MiBR. Oh, MiBR. Again, have to say it here. Backs against the wall na sila ngayon. Makakapalag pa sila. This is the slowest aim lab I have ever seen. Pero gusto niya na 100% accuracy, and in the end, that's what all you can do. I love... Hindi, This kasi is Heat, ganito. diba? Oh, si Heat. Yung interview kanina during the break, anong sinabi niyang philosophy niya? Naalala mo? Hindi. Please refresh my Slow memory. and steady. Chill Ka lang kasi, Asoray. Chill ka lang. Porket gusto mo lang i-flex na 100k yung aim lab score mo eh. Matagal na yun. Years ago na yun. Wala na ngayon. Pero... Wala na talaga. Na-bother na siya eh. Reminiscing na siya na, okay, 100k ng mga, yung peak Asoray. Peak Asoray 100k. Pero ngayon parang 60k nila. Pero, okay, let's move away from that. Let's look naman dito sa ating Prime Gaming Agent Select as si Heat papalag. We do have the blue streak. Hindi si Sonic the Hedgehog, kundi si Neon. Taga-saan ba si Neon? Sa Philippines. So, honorary Filipino pala itong mga players natin. Salamat, thanks. Meron tayong Cypher dito. Very interesting pick. Suray. Excited ako dito do. Kakasabi lang natin, di ba? I told you about the Breach Neon combo. I'm a huge fan when it comes to Fracture. But I'm so happy that I get to see it again. Kasi nalala ko nung APAC run, explosive pag yan yung combo na makikita mo eh. Mahirap talagang mag-take sa site. Kailangan retake kung ikaw yung defender dito. Well, Neon provides us with electric fingers, our casters with electrifying voices. Guys, take it away. Electric vibes daw, sabi ni Asoray. Nakikita ka! Hello guys! At nagbabalik na tayo here in VCT LOCK
in. At ang laban pa rin ay nandito tayo sa second map between MiBR versus Talon. Konting ano lang naman tayo summary. Last map, even map pick ng MiBR, nanalo nga ang mga taga-Talon. Pero dito sa Fracture, sabi ko nga sa'yo, Dax, parang medyo skeptical tayo about this. Tingnan ko yung history pa. Nagbukas pa ako ng page ng mga lumang pangalan. Sersha, especially. At sa totoo lamang, itong Talon Esports, hindi kasing ganda yung track record nila, especially international competition dito sa Fracture. So may malaking rason talaga bakit nila pinili itong mapan to, and it has to be just because nakikita talaga natin yung mga bago additions. Si Garnet talaga yung pinakakailangan natin bantayan ay mag-step on up. May dalawa tayong honorary Pinoy ngayon dito sa server na to, as the panel has mentioned. And si Garnet sa kabila, si Heat dun sa kanan. Pero ito ng Talon, yun nga, diba? Step up kagad sa Talon, step up kagad kay Garnet. Early impact dito sa simula lang sa may hallway, and Talon gets some very impactful kills sa simula pa lang. Hindi na nila hindi na nila pinag-neon si Foxy. Halat. Pero, ang maganda dito, for Talon, if they start crazy kagad sa pinakaunang half, tuloy-tuloy na nga din. Kagad nangyari nga yun sa performance nila kanina sa Haven. And sabihin na natin na kahit pangit yung stats nila dito, yung experience naman, mas hasang-hasa kesa sa MiBR. Pero ikaw, Dax, saan ka ba mas fan? Sa Cypher or sa Killjoy pagdating dito sa Fracture? Sage. Sage. Ayo, true. Diba? Pag magaling ka tumutok, tapos Sage, easy. Hindi, kasi kung Sage, ikaw ay isang e-girl uwu. I'll heal you. Wait for me, magwawala ko. Cross ka na dyan, may snow or baka Pang Valorant Premium yan, pero at least naman, MiBR, mapunta na sa may B-side, pero umiikot lang din yung Talon eh. Na-realize dito ng Talon Esports, kung pwede tayo maging activated dito sa mapang to, active around the map with the rotations, sige nga, habulin natin MiBR, na-clear na nga nila yung tripwire ng ating Cypher at si Garnet, slow HP, siya baka magiging bait para sa squad natin. Ito na ang burst, galing sa side ng Talon, past the smoke, push lang na push, Juicy Boys, makakuha ng dalawa, dito sa canteen, dito sa cafeteria, gusto sana makakuha pa ni Freeze ng iba pa, pero tumago lang sa sulok. Yun know, nag-group huddle na lang yung Talon. Sige, audition pa kay Freeze, pero wala naman silang pake. 4 na Cypher per isang round para sa Talon. XD lang nangyari. Pero yung Talon naman, ba't kayo lahat nandun? Ginagawa. Tago na lang, diba? Oo, diba? Pwede naman pumunta niya sa may tower. Pero sige, you do you. Na-confirm nila. It's like, uy, nandun siya sa karinderya. Sige, dito lang tayo sa sulok. Di naman tayo mamamatay. So, Dax, may nagtanong, sino magkakas ng Team Secret? Hindi namin alam. Hindi ko alam. Pero ang next, ano daw, kamusta ang February 14 ko? Oo nga, kamusta? Di ba nag-ano ka? Nag-fair car something? Nag-UP fair ako, guys. Sumakay ako ng yung mga buwis buhay nilang rides. Buhay pa naman ako ngayon. Favorito ko yung Ferris wheel na sobrang bilis eh. Isipin mo, yung Ferris wheel, pag mas maliit, mas mabilis. Kala ko mamamatay ako bukas. Wala talaga, just ayo, feel ko, feel ko may masasabi ako, dapat isabihin sa broadcast. It's like, wait a minute. Wait a minute. Pero guys, ang pinanood ko kahapon yung Better Days. So stream nyo na sila. Promoted talaga. Hindi na tayo sponsored ng Better Days sorry. Pero siyempre, nakita ko na sa Wish Bus sila eh. Ako rin makika-promote yan. Pero siyempre, ito naman, eco-run na to ng MiBR Talon. Just, yet again, very activated on the map. Sita natin, kanina pa umiikot-ikot si Gardens, parang gumagawa siya ng laps around eh. Magaling siya mag-cardio. At kita mo, hinga lang malalim, palalo na naman Talon. Talagang mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise ang Talon tuwing umaga. Galing! Habulin na ang MiBR. Sakto, malapit, tayo, nasa São Paulo, Quezon City tayo. Malapit lang tayo sa UP. Pwede tayo mag-jogging mamaya. Sama natin si Asray, siya ang ating coach, fitness coach. Siyempre. Alam ko, si Asray, mahilig mag-jogging sa UP eh. May naalala ko, may mga kasama siya. Kasama tayo nun, di ba? Nag-jogging tayong tatlo. Yan. Pero alam mo kung anong mas astig? Kapag ang Talon tuloy-tuloy ang performance, pero syempre, ang MiBR, hindi naman basta-basta rin tong team na to. Ang daming problema sa Talon pagdating sa Fracture at madali lang makasurvive. Tapos kung nag-last map tayo, medyo dehado ang Talon sa side na yun. Icebox, feel ko nga. That's actually still a Talon maps. Totoo lang. Pero, siyempre, doon tayo sa Talon, di ba? Hindi tayo tatanggi dyan. Still though, Cruz, pwede naman dito sa may tower. Hindi napagpanga niya.
yung Steam Beacon para mas mabilis pa yung brut niyang Stinger. Naghahanda sa timing. Pero speaking of timing, gandang huli dyan ni Garnets. Moriz, huling-huli. Tatapan ng flash. Nakadalawa pa nga gamit ng Bulldog. Dito lang sa ilalim ng tulay. Nakahuli na nga ang police neon natin ng dalawa. Cruz nandito pa rin sa itaas at nagiging problema to sa MiBR. Minsan, napapastol sila ng malala. At sige, kunin nyo yung A-site. Pero yung Spike, kung nandito lang malapit kay Heat, kailangan niya puntahan yun. Kailangan niya makalapit para lang makuha pa to ng MiBR pero walang palag. Talon, lahat ng daan na kailangan nila bantayan, ginagawa nila dito. Ang tagal ng MiBR. Parang ito yung tropang mong sasabihan ka ng papunta na ako pero naliligo pa lang. AKA, at di ka na sasabihin. Sa barkadahan talaga meron tayong always late. Oo. Pero never too late. Basta nandun, di ba? But it's too late to apologize. Alam mo yung kanta ngayon? Oh, too late. May pag-jabawakis na, may mask pa na puti. Alam mo, magaling yung choreo nun eh. Gumaganon pa sila. Oo. Oh. May mga, alam mo yung high school, may mga feeling jabawakis. Yan yung mga intermission dance parati tuwing foundation day. Di ba ganun yun? Pero ngayon, nag-i-intermission na lang tong MiBR. Kung sabi ko nga, hahayaan nila yung Talon do their work. Pero to si Subaybayan, parang di naman ako nahihirapan dito. Chill lang tayo dyan. At feel ko nga yun yung parang keyword natin kailangan pansinin. Masyadong chill yung approach ng MiBR. Nag-iintay talaga sila para maka-good execute. Especially pag nabigay ng presence ng Talon. At ano ba ang isang characteristic ng Fracture? Pag active ka sa mapang to, pwede ka nga umikot-ikot ng ilang beses. Nakita natin, si Garnets especially, tingnan mo, sobrang confident dito ng Talon. Si Foxy kasama pa nga niya. Si Cruz daw, nag-iintay lang maglason. Nice shot from Hito. Binantayan yung fast lane. Ito talaga, mahuli pa nga si Jitboy. Si Cruz, intay pa rin. Garnets na yung makahuli na kay Moriz. At kung slow lang ang vibes dito ng MiBR, dun talaga sila mabackstab ng Talon. But the numbers do pile out in favor of MiBR now. JZZ, nakakuha ng dalawa. 4v2 na to. Talon pa, mahihirapan sa retake. Nag-iintay na lang kung sino pa pwede nila mahuli bago sila pumalag doon sa side. Feel ko nalito doon si Crows. Very crucial yung kanyang positioning. Pero there's no way. Pag lumabas siya doon, makakuha din siya kagad. And look at that. Good clearing operation mula sa MiBR na 350 pa nila itong Talon. Alam mo yung kanta ni Sarah Geronimo? Ikot-ikot lang. Alam ko yung mga kanta ni Kim Chu eh. Ay, meron akong mahilig na kanta ni Kim Chu. Ano yung mahilig ko? Ikaw na bang Mr. Right? Ikaw na ba love of my life? Bakit ganun yung pagkanta mo? Di ba ganun siya? Ganun siya. Yung ano, niyaw mama kapamilya. Ganun siya magsalita. Ang galing mo mag-impression talaga. Pero, eto MiBR, at the very least, kung slow play gagawin nila, kailangan nila manalo dun sa mga laban paharap. Kailangan nila makuha yung site mismo para it works out for them. Kasi kung hindi, yun nga, maiipit na naman sila ng Talon. At kita natin, iniba na ng MiBR ang approach nila. Iniwan nila si Meister dun sa pinakadulo ng north side ng mapa para lang pwede siyang magbantay. Hito waiting kung mag-pick nga dito si Jitboy. Si Garnet Ren huli na kaagad sa simula pa lang. At MiBR slow play ang palag per Sushi Boys. Ito na naman siya. 4v4 na to. May rifles na halak ang Talon ngayon kasi syempre nanalo sila kanina ng bonus. May pera pa rin para pumalag. Pero to, MiBR, they're just gonna be keeping on. Syempre, paripit-ripit ang kanilang ginagawa. Syempre, malalaman yan ng mga taga-Talon at matatalino din tong mga taga-Talon. Pero habang ginagawa nila doon, talagang umikot na naman sila to the dreams. Pero si Crows, pinatigil na ang mundo. Sabi niyang kulit mo masyado. Freeze. Kanina ka pa namin nakikita. But while that is happening, medyo trapped na ang mga miyembro ng MiBR. They might take, of course, yung mismong site. Pero mahirap yan. Ang daming cut-offs, ang daming punishments na pwedeng gawin ng Talon against them. Onting concuss lang para maklear lahat ng corner kahit sa kantin para lang makuha ang kanilang favorite branch. Pero yung oras, sinabayan pa kagad ng delay dahil lang sa ultimate na nanggaling kay Crows, lahat napatid. Dalawa na lang kagad ang natira lang. Pero sabi ni Maurice, talagang ipipilit ko to! At
Lusaw na nga siya kagad sa Nano Swarm, and that last kill coming in from Sushi Boys once again cuts down MIBR sa gusto na lang execution. Yeah, tunaw na talaga doon yung MIBR. Sige nga, ginamit nila yung fault line, yung breach utility para lang makalampas doon sa B-side. Pero sabi mo nga, diba, Ray, parehong side, especially from that spawn area, binabantayan ng Talon doon sa kanti may taga-bantay, doon sa may link, meron rin doon. And as soon, especially nung nakita natin si Cruz nakapatay ng isa at nagka-orbital strike, alam mo na, kung mabagal ang laro dito ng MIBR, wala silang chance para pumalag pa for the rotation. Napilitan nga, as you said, but this is MIBR, kailangan talaga natin masabi yung mga keywords kanina. Brazil! São Paulo! Mag-ingay! Kailangan nila bigay yung energy eh! Vamos! Vamos! Alam mo, medyo mahirap talaga bigkasin yung mga pangalan ng mga teams natin ngayon. Kaya yung isa, mag-ano na lang ako, mag-i-invent na lang ako. Ano? Jazz na lang. Jazz? JZZ? JZZ. Parang rapper eh. Jay-Z na lang. Si Jay-Z. Si Jay-Z ang asawa ni Beyonce. Uy, yes. Si Beyonce, ang galing niya. Di ba buntis siya nun? Di ba si Rihanna yung tinukoy mo? I was thinking of Super Bowl. Nga, si Rihanna yun. Si Rihanna, sana okay pa yung baby niya. Okay. Daming memes eh. Yung kapag daw mga anak na si Rihanna, itsura ng baby. Naalog ng konti, bes. Ang laki-laki ng tiyan niya. Pero shoutout kay Rihanna. Shine bright like a diamond. Mabuhay ka pa po. Isipin mo yun, bago ako pa pinanganak, nag-perform ka na sa Super Bowl. Konti lang makakasabi nun. So, shoutout sa anak ni Rihanna. Maging Super Bowl yan. Oo, diba? Super awesome Super Bowl. Superstar talaga. Pero, ito na naman tayo. Balik na tayo. Back from the Super Bowl to the São Paulo Dome, kung ano man tawag nga nila, diba? Valorant naman tayo dito. And agresibo na naman nakita natin kay Garnets. Kung pwede siya pumalag, papalag nga ang ating bata dito. And Talon ready for the reception doon sa may B-side. Mapilitan pa nga ang MIBR. Lumuso pa tungo ng A kung saan nakanda si Sushi Boys at si Jeep Boys instead. Pinapatay nila yung dish area pero wala naman doon pumalag. Execute na lang yung MIBR. Libre lang naman yung site. Pero 5v4 retake possibility dito sa Talon. At wag natin kalimutan yung lockdown at yung rolling Thunder manggagaling sa position doon sa ibabaw ng drop. Napaka-importante niyan sa side ng Talon ko sa kasakali. Kaya lockdown muna dyan. And at least, si Foxy, tapon muna na flash. JZZ, huli niya si Foxy. And there you go, MIBR, gamit lang ng stance area. Rolling Thunder, pangpalag, i-fast na yun para makahalang. Ito na yung Zut Lightning Fingers. Nakitang-kita natin sa kamay ni Gardet. Meralco, saan ka na? At Talon, pumapalag pa. Pero 2v1, si Freeze na naman ang pumapalag dito, ang pumapatay. Jit Boys though, through the smokes and more, finds the target. Ready na yung kabilang kamay para na naman sa fault line. Naipit na si Meister, paubos na ang overrush dito ng Talon. At in the end, sige nga, MIBR, makukuha pa nila yung round. Yung stall pa rin, yung pinakalakas dito ng MIBR ngayon. At kanina pa nilang strength din naman yon pagdating sa Haven. Pero let's not forget, yung Talon naman, every time they fail yung mga ganun, they will still keep naman yung kanilang mga sarili together. Pero habang nangyari ngayon, ang ganda na sana ng potential ng kanilang retake, to be honest. Pero nag-lack lang talaga ng oras with all those pressure. At yun yung problema eh. Every time na nasa post-plant, tapos buhay pa si Freeze, walang mangyayari sa side ng Talon. Parati silang nasa-shutdown at malaking potential na pwedeng ilabas pa ng MIBR on the next few rounds. But as for Talon, take this initiative na talaga to just win a lot of rounds kasi kaya naman eh. Nakukulangan ng oras, which was their problem also in Haven map. Yeah, yung nakakuha dito ng Talon, at least economic damage, diba? Hirap pa rin dito ang MIBR para mag-investment. Kailangan nila mag-rebuy at hindi gaano kompleto ang utility at armor nila. So, doon talaga, small steps para lang sa Talon para makuha yung advantage. Pero ito na naman tayo dito sa tulay. May police, may Garnet. Nasa ilalim na naman. Nakakuha ka na isa si Foxy! Timing is everything! Chumempo lang habang may distraction. Sabi niya, uy, tingin ka dito sa ibabaw. Ready na ako para makareceive dyan. 4v1, si Freeze na lang natitira. At sabi nga natin, diba, sa post plant, pumapalag. Pero bago makuha yung plant, bago makakuha yung site, walang palag dito ang MIBR. Talon this time, make it convincing. Grabe, bilis mag-adjust ng mga taga-Talon. Kada isang labas ng trap cards ng MIBR, may additional pa silang dalawa. Mayroon silang
Ayun, ano yun? Blue Eyes White Dragon ba yun? Tapos yung isa, alam mo ba yun? Tsaka yung, ano yun? Yung mga nasa Yu-Gi-Oh! Shoutout nga pala sa mga magulang ko na ayaw ng Yu-Gi-Oh! Dati. Bakit? Oh, Ano yun? Ang problema? witchcraft daw. Totoo! Ano si Dark Magician? Bawal yun. Si Dark Magician Girl! Girl! Mas bawal pa yun! Paghalata na naman ang edad. Kita mo yung suot niya eh. Pero ito na, suot na suot talaga ni Hit ang pagkamatayan niya. Funeral rites. Kasi si Jit Boys, ready na rin. Puro stun, puro na lang kulog dun sa hallway. At dun sa dulo, MiBR, hindi nila makuha yung space. So aasa na lang talaga sa pagpitas gamit ang Sheriff ni Frizz. Beyond that though, napilitan talaga si mag-eco round eh. Kasi kanina pa to, long time coming na maiiwan sa pistol ng MiBR dahil sa damage done ng Talon. And overall, laking improvement talaga yung pinapakita ng Talon sa mapang to. Dati mas, I'd say, nag-iintay sila ng set play. Gusto talaga nila may parts ng mapa na area denial. But here and around, kita natin, ready sila to just receive them sa malapitan. Ilang ikot na si Garnets. Huwag natin kalimutan. Ito si Foxy at si Sushi Boys. Kakaibang killbox dito sa tower. At wala talaga the man in the high tower himself. Si Foxy, tingin lang sa'yo. Paibabaw. At wala ka namang gagawa sa kanya. Tatlo kay Foxy. Si Cruz na ang takatapos ng round na to. At 6-2 pa nga para sa Talon ngayon. Grabe naman kayo, Talon. Ibang-iba ang impression na binibigay nyo sa Fracture. Kasi nga dati, di ba, whenever they pick this yung mga team, easy. Easy na mapupunta sa kanila to. Pero ngayon na pinapakita ng Talon that they are actually better already. Tapos ganito pa yung type ng binigay nila sa players, mas confident, ang ganda, napakagaan ng execution nila. But we just gotta give it also at the same time, nasa defending side yung Talon eh. Mas malaking question mark sa akin on how they will perform sa attacking side nila. Kasi itong MiBR, may Cypher sila, dami pwedeng paglaruan yan din eh. Yun din yung advantage nila. Pero masado ka na namang nagmamadali, ang daming trades na nangyari kagad, na-trap na nga din kagad si Sushi Boys, only leaving Rose together with Jit Boys sa isang pitik. Sila sana mong tatrap ng kalaban pero sila pa nahuli dun sa dulo. Magandang sagot doon ng MiBR. Cruz exposed na kagad yung intensyon dahil doon sa tripwire. At 2v4 scenario at least. May konting angle dito si Jitboy. Si Cruz baka mag-save na lang nga. Hinahanap niya kung saan pumunta si Frizz. But MiBR, again, manalo lang sila dun sa assault sa harap. Masagot lang nila yung unang pagka-agresiba dito ng Talon. Pwede sila makaplant ng spike at panalo ng mga round na ganito eh. Medyo hirap na doon na si Scrolls together with Jit Boys. Kung ako sana lang maghihintay na lang ako. Go for the exit. Sige, try nyo lang. Pero marami naman silang pera. Kita mo naman medyo ROI nga yan. And that's what they're doing. Nilalason lang nila sa isa. Si Crows naman, tagatawa lang sa may ged. Eh, medyo seryoso pala siya. Bagong kulay pa yung buhok niya. Ang ganda, bagay sa yan. You know, Crows, if you're watching in English, hello. It's me. Sige, ano message mo kay Cruz? GL. Good luck. Good luck. Yes. Professional. Eh, paano kung si Foxy? Yeah. BBY ya. Baby ya. Ito natin yung natitirang brain cell ko at around 5 a.m. in the morning. Oo nga, no? Ito na yung usual time na tipong patupusin natin to, Dax. Naalala ko yung mga sinasabi mo sa akin. Time check. Is the sun up? Malapit na. Pero hype na hype ang MiBR after that round, oh. Siyempre, maaga pa sa kanila. 5 a.m. sa tingin mo, ganyan pa sila. I doubt, ah. Hindi, baka nag-play si Zed. Oo, di ba? Ay, tadang-tadang kay Zed. Good. If our love. Hindi man. Ganito yan. Nice set, Lods. Nice set talaga. Nice set naman. Nice set play. Pwede naman. Bakit sila, hindi sila hype? Talo kasi. Natatalo na MiBR. Pero, syempre, yung iba naman dyan, nag-cheer sa Talon. Kung binigyan na ako ng ticket papunta dito. Eh, syempre, every Talon game, present ako. Uy, may balon! Ano yun? Uy! Nagsa-celebrate na sila, wala pang nanalo. Vamos! Sabi niya, vamos! Ready na siya doon sa next game raw. Doon sa loud. Uy, oo, syempre, naming huge fans lang. Di ba nasa sa ano din sila, BK? Burger King. Oo. Sponsor ba nila yun? Oo. Sponsor nila yung Burger King. Really? Di ba may Burger King dito sa mga logos? Oo, hindi. Kasi may team rin na ganun eh. Ano ba yung Giants Gaming ba yun? Maraming sponsor. Grabe. No. Sanol. Baka naman. Tayo dito sa Filipino Broadcast. Ano gusto mong sponsor if ever na pagkain?
Pagkain. Akala ko Red Bull eh. Yan. Sponsor na, Red Bull. sponsor na sila. Alam mo na. Pero kung pagkain, gusto ko siguro ng chicharon bulaklak. Ano yan? Our Lapids ba yun? Lijas lechon. Punta tayong Laloma mamaya, ganun ba? Hanap tayong lechon. Sa Laloma. Ang dami. Isipin mo, pag nag-in ng Team Secret, may malaking lechon lang dito sa likod ng set natin. Happy eating. Pero sige na nga, balik na tayo dito. And back to usual para sa Talon. Maagang makakahanap ng contact dito si Garnet sa Jit Boys rin. Pero MiBR, palag at hanap ng paraan para makalusot. Spikes Volanted, 3v3 na to. Dito sa may door, nag-iintay rin kung si Garnet makakahanap ng konting contact at gusto tungan ni Foxy if ever. Flash into the peak. Pero si Meister talaga pumalag dun sa ilaw niya. RGL sa pangalan, wala siya pa kayo sa RGB na dala dito ni Foxy. 3v2 na to. At dun pa nga para sa Talon, ipit na ipit si Boss Foxy. Saan siya pupunta? Kailangan niya makahanap ng paraan para kapasok dito sa may site. Pero wala pa rin si JZZ ang mga beat trap sa kanya. Well, Talon, wala na sila magagawa dito. Sushi Boys, back ka na. Save mo na yung off na yan. Save mo na lang yan, best. Yes. Kahit magaling ka mag-off, tama na yan. Tigil mo na yan. Pang next time na. Pero kung itong MiBR makakahabol pa ng 6-6, medyo GG yung Talon na yan Pero kung pumunta nga tayo sa Icebox, minention mo nga na it's still a Talon map. So, hindi pa rin naman imposible na mawala ito sa kamay ng Talon. Hindi pa kayo uuwi. Sure ako, tignan mo naman yung mga nagsistream, di ba? Si Magikarp. Tsaka si Noctile. Di ba? Mga Talon yun. True. Alam mo sino gusto kong shoutout ng Talon? Sino? Si Ishan. Yan! Best! W. Ishan. Oh. Yan talaga. Shoutout nga pala. At syempre, shoutout na din natin yung mga ibang nanonood. Si Mr. Black and Blue. And Mr. Rafcasts. Ganda sa namin nyo. Nga mukhang minion. Ano yung sound ng minion? Sige nga. Ano ba yan? Di mo alam? Hindi. Papa! Ano? Sige, ikaw na nakaintindihan. Pero ito na, habang naiintindihan natin itong play ng Talon versus MiBR, mukhang si Foxy tries to save the day. Ang ganda ng kanyang cut-off ngayon. Hindi makakapunta lahat ng MiBR. So gusto na lang i-commit, pero to si Foxy, naghahanap na naman siya ng pwede niya mapitas. Konting tama na lang din sana yun, pero disiplina lang, sabi ng MiBR. Hindi natin kailangan magmadali. Yeah, well, MiBR, trinay nila maka-entry talaga. Pumalag sila gamit ng mga smokes, gamit rin ng fast lane kasi alam nila may operator dun sa kabila. But as you mentioned, Foxy, big kill para lang ma-stem yung tide. Mapigilan dito ang MiBR. And we've seen this happen before. Round down the clock, mahihirapan dito ang MiBR kasi Talon handang-handa na pumalag if ever. The only thing MiBR has right now para sa kanilang benepisya has to be the fact na meron silang tower control ngayon. So, at least si Meister, nag-iintay na lang kung tansang makapunta ng spike at matanim dun sa site mismo. Si Freezen, naglagay ng Cyber Cage para humarang pero sagot kagad dito ng Talon. Rolling Thunder at lusob na lang si Jit Boys. Kunti-kunti pumipitas dito ang Talon pero MiBR last chance to hit on the rotation. Huli na si Jit Boys. Huli pa nga si Cruz pero si Sushi Boys ang makaka-trade niyan. 3v2, paubos na oras at paubos na ang membro ng MiBR. Killjoy, check. Operator, check. It's Sushi Boys naman talaga. Pero on the other side, ang ganda na talaga ng use ng Rolling Thunder na nakuha na nga din kagad yung pick-offs against MiBR. There was a chance, syempre, galing kay Heat para pumunta lang sa flank, pero na-discover na din siya. Good refrags lang din ang nanggaling mula sa Talon. Pero sabi mo nga, Dax, ang ganda din naman ng read ng MiBR. Talagang kina-cut off nila itong si Sushi Boys. Pero ano nga ba yung nangyari? Meron kang ultimate and you can use that as your ticket sa advantage. Pero ngayon, last round na. If this just gonna be a Talon win, napakalaki ng difference nila. 4 rounds is still a big advantage na pwede nalang dalhin. But as for MiBR, they gotta take all those chances talaga. But then, dangerous to. May lockdown at nakuha pa ni Sushi Boys yun! Gulat ka na lang, may rifle pala biglang si Sushi Boys. Handang-handa dun sa paghuli kay Heat. At huwag natin kalimutan, last time, naglaro tong dalawang teams na to sa Haven, 8-4 yung scoreline sa first half. So, baka maulit na naman mangyari dito. Pero rotate muna ang MiBR patungo doon sa B site kung saan handa na. Si Garnet na naman dito sa tulay. Kanina pa siya mahilig dito. Siya yung troll of the tunnel. Yung mga sinasabi ng mga kababataan. Pero ito na naman tayo. Kita ko mukha mo dun, ha? Pero Troll farm? Troll farm. Oy! Oy. Baka gusto mo i-like tong comment na to. Palike nga. Palike nga. Pa-share naman, di ba? Pa-share na din para manalo lang sa contest. Ganyan usually.
Pero ang mga taga MIBR, hirap. Hirap makapasok. At yun lang ka. Ano ba naman yan, Garnet? Nandun na eh. Babat binati mo pa eh. Ang laki pa naman ng impact na yun. Luwag na sila papuntang arcade. Pero at the same time, si Maurice konting check lang. Baka pwede pang makapitas pero pinipigilan lang ng mga taga-Talon. Ano nga, MIBR, pasok na lang mismo doon sa site. Talon, ready na lang to play that retake if ever. May lockdown nga silang hinahawakan. So what chance? At least, dito ang MIBR para matanim tong spike na to. Si JZZ, huli kagad pakatapos nun. Sushi Boys, tamang spray lang. At ito na nga, yung lockdown para sa space na hinahanap nila. Tower control nasa MIBR, pero gaano katagal pa nga to dahil dun sa ultimate ng ating Killjoy. Nung pinunit na lang, nung Orbital Strike, 3v3. Nice shot galing kay Freeze. Magkaka-intel pa nga dun sa katawan ni Cruz. At alam na kagad ng MIBR kung saan manggagaling dito ang Talon. Jit Boys on the side. Gusto niya tulungan dito si Sushi Boys na siya na mag-play ng entry dito on the defuse. Pero yung flank ni Freeze talaga ang nakakatigil ngayon sa Talon. 7-5. At least MIBR dun sa dulo natuto na sila. On the other side, kung natuto ang MIBR, hindi natuto ang Talon na naman muli. Ang ganda na sana eh. Pero nga lang, the fact that they weren't able to take down si Freeze once again. Siya nga yung punot dulo ng problema nila parate. Nanalo nga ang mga taga-MIBR. Huge advantage. The fact that it's a 7-5 still gives them a lot of, chances para hindi pa umuwi kagad sa kanilang home court. Pero in fairness, ilang hours lang naman galing sa bootcamp nila, galing São Paulo. Malapit pa rin. Parang Pampanga lang yan. Galing Metro Manila. Kinompute ka lang mo alam yung bootcamp ng MIBR. Pero, ito lang sa Talon natatakot pa rin ako sa ganito. Oo, Kung totoo. natalo sila sa pistol lang, parang medyo, hingang malalim Talon. Delikado pa to para sa side ng Talon. MIBR, yun nga, dun sa nakikita talaga natin with Freeze na pwede siya gumalaw eh. Pwede siya makahanap ng angulo mismo sa mapang ganito. And especially kung maklear out nila si Jit Boys, kung maklear out nila si Garnets, then hindi kasing agresibo yung nakikita natin ng Talon. Yung parang plan B dito palagi ng Talon is si Sushi Boys yung aasahan to play on that anchor. At more often than not, gumagana naman. Sushi Boys, ilang beses natin nakita very successful yung pag-hold niya ng depensa. Pero hindi natin nakikita yung mga rotations from Talon after their duelist. Na sige, gusto nila mag-play ng ipit, pero they also leave aside na mas mahina compared to before. Na kung ma-clear nga din ng MIBR, di-straight na sila doon sa objective eh. Siguro yun yung nagiging problema kung wala kang scary. Ngayon medyo... Baka na-miss nila. Sa Haven, medyo alam naman natin na confident. Pero dito sa Fracture, sabi nga natin, kahit si Crows naman yung pumalit sa role ni Scary, pero mababawasan ka na isang malaking anchor nga ng side. Pero still naman, it's still good. 7-5. So much potential for Talon, but also dangerous. Sabi ko nga, kailangan nila manalo ng mas maraming rounds dahil hindi mahirap sa MIBR makabawi. Ang Fracture, pa rin to eh. 50-50 pa rin to sa mga maraming teams. At kung nakita nyo naman din, ang daming teams na kumambak against Talon. Pero ito may sinasabi Letter L, may ibig sabihin? Love. Ay. Loud? Vamos! Di ba yun yung meaning ng L palagi pag pinapakita nila? Eh? So pag nagamanan ako sa mga ibang tao, meaning pala nun love. Masyado akong nabibigay pala ng love. Ayun, tipo. Wait mo naman. Pero nakikita ko si Aso rin nakahiga. Love. Parang iba yun, hindi love yun eh. Oo nga eh. Feeling ko ibang meaning talaga yun. Pero sige na. Balik na tayo dito sa laro natin and Talon. Tatalunin na ba nila ang MIBR? Or mapapastay pa ba natin si Ray Ray dito na isa pang oras? Ano ka po? Awit. Ano mas gusto mo, Ray Ray? Umuwi na. I will be honest. Pero syempre, alam mo kung bakit? Oo. Gusto ko ng 2-0 sa Talon. APAC Supremacy, my G. Tama, Paperex tama. umuwi na. Papauwiin pa ba natin tong Talon? Syempre, ayaw natin, di ba? Tagal ng flight eh. Ayun. Isipin mo, yun nga sabi mo, di ba? Kung MIBR, isang bus lang. Baka tatawid lang sila eh. May tricycle ba sa Brazil? Tanong mo sila. Ano may mga Brazilians? Uy, Maurice, may tricycle ba dyan?
Mag-speak in Portuguese. Hindi ko kaya, hindi ko natatry. Pero sige na nga, try na natin bumalik dito sa laro natin. And Garnets, kita kagad yung tripper. Oh, ganda ng angle sana. Pero Talon, makakatanim naman dito sa side na to. Maurice though, good start against Foxy. Ito na yung rotation kagad ng MiBR at nahuli pa nga ni Cruz yung Nova Pulse na lumadaan or yung Bolt mismo nung Neon Radar. Pero Cruz, isa nga, tinutulungan pa nga ni Jit Boys. Dalawa na cover dito ng flank ng Talon. Ito si Freeze, nasa gitna ng staircase na lang dito sa may main. At si Meister rin, nakapalag doon kay Garnet sa malapitan. 2v3 na to. At saan pa pupwesto dito ang Talon? May lineup ba si Cruz? Wala naman siyang utility na pwede gamitin. Pero nag-stall nga ang Talon so far. Susi Boys, intay-intay na lang. Play the timing, play the chance. At mukhang si JZZ pa nga ang makakapatay sa kanya. 1v3 na to. Si Cruz, saan mo yan tatap? Hindi niya alam kung saan kailangan niya mag-spam. At para sa MiBR, nanakaw pa nila yung round na to. Sabi ni, masyado kasi tayo excited. Oo. Pero, kidding aside, sabi ko nga, napaka-importante sa MiBR to. At sa wakas, hindi na napakawalan. Pero medyo naging excited yung Talon dito sa kanilang pistol. And I think the fact that they were able to take down Foxy, masyado nag-stretch out kagad sa side. Itong mga upwards natin na taga-APAC, hindi na naging posible. Tapos na pa si Crows, medyo kinabahan doon. Pre, hindi mo na-ping ng maayos. Pa-ping nga, men. Hindi Sana, na-ping. Pre, ito ba yun? Ito ba yun? Doon ba to? Di ko alam eh. Pero sayang na lang para sa side ng Talon. Pero may chance pa naman sila eh. Marami sila ng pitas, nakuha rin nila yung spike plant. So pwede sila mag-force buy ng Stinger. Alam mo yung Stinger? Tamaan na inflation yan eh. Parang Jollibee lang. Mahal na, me. Mahal na pala mabuhay ngayon. Pero okay, trades by trades, okay, there's the chance for Talon. Pero laki ng risk na ginawa nila ngayon, ha. High risk, high reward. Pero sabi ni Cross, matalino tayo ngayon. Plant kagad. Let's play the post plant. Sana nga maging successful sila muli ngayon. Foxy tries to take out at least some of the kills. If he'll be successful, that's really big para sa kanya. At ngayon nakikita ata may kasama pang Kongkas. Ang sakit nun, best lahat. Tinamaan si Foxy. Pero nga lang delay lang yung ginagawa nila ngayon. Pero oh no, naghintay lang ang mga taga-MiBR. At ito na nga yung disadvantage na nakikita natin sa Talon ngayon. Yeah, sigurado doon ang MiBR. Masyado silang sigurado nung first half, pero dito sa second, dito sa depensa mismo, laking tulong talaga yung, I'd say, patience na nakikita natin dito sa MiBR. Usually, isip mo, okay, sige, na-fault time na nga, may suppress na nga, pwede tayo lumusob, diba? Pero nag-make sure sila na pwede sila mag-play ng Suns ng safe. Yung ginakap nga nung ating KO dito sa Talon, yung side nung drop as much as possible. Pero MiBR, cleaner pa rin eh. Na-flash pa nga si Foxy. Napatay nila kagad lahat ng members ng Talon as soon as they went for that retake. At dahil lang doon, tied up na ang scoreline at yung Talon pa yung naghihirap sa pera ngayon. Hihingalo tong Talon. If this is gonna be just a slump na, you're gonna go into icebox and sana na lang makapag-reset ang Talon kung sakasakali. Ayaw pa nila magpa-uwi. Gusto nila hanggang 12 p.m. Ano to? 12 hours casting. Dito yun, Ray. Dati yung tinakatukutan natin kung aabot ng may araw. Ngayon, yung nakakatakot kung aabot tayo ng PM, di ba? Yun ang, I'd say, scary sights ng mga casting natin. Like, uy, taas na ng araw pero sige, 4v4 na kagad tayo dito. Nakakuha ng pitas kanina ang Talon gamit ng Sheriff, but Heat. Already falling si Foxy rin. Nasagot na kagad ng MiBR at ito na naman tayo si Freeze yung kailangan natin bantayan. Anchor na naman ng MiBR. Ready para dun sa slide ni Garnets. Isa pa, sige nga lang, makapit kayo dito sa Spectre. Pistol na nga linabas pero si Freeze na ang tagatapos ng round. And MiBR, nakuha na nila tong lead na to. At dahan-dahan lang. After winning the pistol, after making that huge success, itong Talon, di mo alam kung ba't, pero nag-force sila, pero sige, talagang malaking struggle to sa kanila. And siguro ngayon may gusto silang patunayan sa Fracture. Kitang-kita naman natin na, hey, nag-i-improve na kami, pero still, I think that this might be a hard map for the boys. Pero mukhang relax lang naman sila. Alam ata nila na makakabawi sila sa icebox pero kailangan pa rin naman nila mag-ingat. Kasi ang dami pa rin magaling na teams. Galing Brazilian lot sa mismong icebox map. Pero habang nangyayari yan,
Isang round lang naman ang lead ng MiBR. It's still not impossible. Pero ngayon, gaano ba ka-confident si Garnets para makuha ito? Dahil na naman, masya-shutdown nila isa-isa. Audition ng audition, napakasakit. Pero sinasave ni Sushi Boys ngayon ng araw. Pero may kasama pa kagad na ultimate mula kay Crows. Taking out kagad ngayon si Freeze, and maybe this can be this chance ng Talon that they can get. Pupunta si Freeze doon. Wala talaga. Bumaba pa siya pero yung orbital strike galing sa langit eh. Kahit pumabot ka na sa lupa eh, wala na. Damage control. Damage control. Linis na linis sa totoo lang. Yung meme na there was an attempt. Nadi ano yung start. Nice try na lang masasabi natin. NT. Pero si JZZ nakatago siya at least. At meron pang anchor dito. May tagabantay pa ang MiBR if ever. So, kailangan mag-ingat talaga ng Talon. Hindi nga eh. Hindi nila nakita. Like, may buhay pa pala. Meron pang tagalinis dito for the side of MiBR. Meron rin crossfire naka-ready. Andun sa si Meister nakahanda sa mispawn. 2v3. As of now, Talon lumusob na rin. Pero Foxy, kinailangan nila yun para lang makapalag. JZZ to at si Heat. From top to bottom, from back to front. Nakuha pa ng MiBR at konti-konti nakita ko na yung icebox dito, Ray. Haya. Haya. Akala natin too easy for Talon eh. Doon pala sila yung tumatapon ngayon. Pero, come on. The fact that it was 7-5, konti lang yung advantage ng Talon. Talagang lugi naman sila sa ayaw at sa gusto natin. Pero to medyo galit-agad. May mga nangyayari na nga doon. Kawawa naman yung Talon. Baka binubo na nga din kagad. Rinig mo yun? Bias? Bias Crowd? Bias casters! Bias crowd. Oo, bias crowd. Diyan na kayo. Kami, dalawa lang dito. Kayo, 1, 2, 3, 4, 45. Galing, nice counting. Pero, ito yun eh, MiBR. Ini-expect na natin to, honestly, sa defending side. From the way that they play na kanina, very safe. May magkapag-passive, sure. Pero sa totoo lang, yung ginagawa talaga nila dito is palagi silang may tagabantay kung saan pupunta ang Talon. So, lagi silang sigurado sa pagkuha ng mga parts ng mapa na kailangan nila pumalag. And we've seen sa Sands especially, palagi na may utility tinatapon doon sa site mismo, kahit mawala pa nga si Freeze, mayroon pang isang taga-hawak ng kamay at taga-hawak ng site mismo. So, as of now, itong depensa talaga ng MiBR, hindi makahanap ng opening ang Talon kasi sa simula pa lang, nag-slide na sila, pumapasok nila sa mga angles na kinocover na kagad ng MiBR eh. At sa ayaw at sa gusto natin, Dax, medyo talagang masakit to so far sa mga taga-Talon fans. Pero what can we do? It's fracture eh. Siguro mas maganda kung sinurball na nila kagad yung icebox actually. Kasi confident naman sila sa haven nila. But while andito na tayo, malay mo may chances pa rin. Miracles can still happen. Pagdating sa Talon, it's not impossible. Pero kailan ba nila magagawa yung miraglo na gayon? Hindi naman pwedeng kay Sushi Boys lang together with Garnet sa mga frags. Pero dahil na mapakalamig nga din ng ibang members nila eh. Talaga ang daming pag-aalinlangan. Yeah, hindi na nga nakikita natin yung performance kanina ni Cruz. Hindi siya makakuha na ibang klaseng flank if ever. But speaking of the flank right na, ito nauna na nga si Maurice. Tabang nag-back away si Sushi Boys. MiBR, simple lamang yan. Nasa kanila yung guns. Inasa kanila yung map control mismo. Pero at least, nakalusot dito ang Talon. Nice shot from Garnets. Critical HP na si JZZ. Pero hindi pa rin niya mapapatay. Ito na, nanunguna na naman si Heat para doon sa retake. Flash pa nga para makupitas. MiBR, Foxy do, tap! Gamit ng Guardian pa ang galawan. Pero hindi pa to tapos. 2v3 scenario. Meron pa siya mapipitas ngayon. Si Cruz nag-play na nga siya doon sa may spawn mismo. As si Freeze, manggagaling pa nga sa trap. So may intel dito, ang Talon. At meron pa silang chance para pumalag. Pero si Meister now finds Foxy. Papunta na doon sa site mismo si Maurice. So kailangan talaga manguna na si Cruz. Pero wala pa rin. Binantayan at hinuli na lang. 10-7 na to. Bakit kasi doon pumesto si Fox? Galit na ako. Galit eh. Galit na ako. Pero okay lang. Nice pa rin. Pick-offs, 3 kills, diba? Nice one, baby, Foxy. Yan. Kung saan ka follow your heart. Ang ganda ng pagka-guardian niya eh. Oo, ang ganda. Mga DMR, sakit. Pero, galing kaya natin mag-move.
Nakasiksik ko pa yun. Alam mo yan? Oo. Naglalaro tayo, nagmamappings tayo. Oo, it's like, uy, ito ganito tayo mag-aaral doon sa PC para sa mobile. Talino rin, di ba? Ano yan? W minds. Oo. Pero to, W din ba gagawin nila? Okay, nice trade! Trades by trades. O sige, ipilit mo! Ipilit mo, Kraus! Napilit nga niya. Nakakuha pa kagad ng or. Pero mga gagaling nga sa likod. Pero ipipilit niya. Gusto niya talagang kunin kasi nakabantay ni Spike. Pero kailangan niya ng assistance mula sa kanyang mga teammates. Huy, saan na kayo? Saan kayo papunta? To the moon. Nagsapakan sa arcade eh. Oo. Ito yung nangyayari lang yun pag may masyado nag-DDR eh. Anong pangalan nun? Ay, MiBR. Well, ito pa rin. MiBR, dito na lang sa ilalim naman si Freeze. Makaka-rotate naman yung Talon dahil lang maaga silang nakakuha ng contact. At sa totoo lang, baka masyadong ambisyoso doon ang MiBR. Nag-fake na lang dito yung Talon sa rotation. Si Sushi Boys yung pinadala para lang makahuli ng iba. So that spike should get planted doon sa may B-side. Tag-iintay lang sila ng konting timing especially. At si Freeze, meron siyang camera setup eh. So alam na niya na wala pang nag-plant. Talon already putting that spike down. At dahil lang doon, maraming space na gawa dito ng Talon at least. Pero ito pa rin si Sushi Boys eh. Ready manghuli. Narinig na niya doon tower getting taken. Fault line doon. Inahanda niya yung kanyang reticle, yung kanyang crosshair. At nahuli pa nga niya si JZZ. Alam na kagad dito ng Talon na manggagaling si Freeze doon sa may site ng spawn. And well, 19 HP. Wala ka na magagawa dyan. Foxy is ready. And Talon, yet to get around. Nakakahinga pa. Oo. Tapos buti na lang, di pa na-force yung orbital strike ng Talon. So 5 out of 5. Perfect, mwa chup-chup ang nangyari. Pero buti na lang tong mga trades nagawa na lang na maayos. Dahil kapag hindi, sobrang crucial pa nun eh. Ang ganda na sana ng plano ng mga taga-MiBR. Pero buti na nag-fail sila sa ganong aspect. At si Sushi Boys, medyo nilito niya. Medyo nagpakita siya ng signs ng red flags. Uy, Uy, bad yun. Ano ba ang pinaka-sign ng red flag? pag controller mains. Akala nyo Feel ko nga ano yun, spoken One- from experience. 1 pag controller main ka. Ah. Tapos 2 kapag letter J yung start ng pangalan mo. Kung ako naman si Jit Boys, dinamay pa siya. Ay, sorry, mine. Masyado siya, good boy nga siya dito, tumutulong sa team. Pero eto na, good on Talon, straight to the side pero Meister. Sakto, pasensya lang. Nakahuli pa nga ng dalawa. Lumusob na si Garnet sa Jit Boys. Wala na kagad silang magagawa. At para sa Talon, sige nga, committed position na to. Cruz, hindi mo rin kaya yung dalawa pareho nakapeak sa'yo dyan. At nag-iintay lang nga si Maurice eh. Kanina pa siya nasa tower kung sino man papasok dyan mismo. Talon right now, at least may trans sana. Dito si Sushi Boys. Konting opening. Papunta doon sa may spawn mismo. Pero ito naman sila. Ipit na ipit. Gusto manakit. Foxy daw finding hit. Ito na rin. Nag-flash si Maurice. Pero nahaba pa ni Foxy. 2v1. May chance pa dito ang Talon. Dahil doon sa lockdown. Nakakuha pa siya ng konting side doon sa spike. So at the very least, nabibili dito ni Sushi Boys ang oras ng Talon. Pero ngayon, kailangan niya pumalag. Kailangan niya pumitas. Ito na si JZZ. Mahulig sa kamay niya. Pero si Freeze, taga-defuse lang. Hindi niya binibitawan. Oras na ng Talon manalo. At si Sushi Boys talaga ang magdadala ng Red Bull clutch na to. Yung puso ko, Sushi Boys! Akala ko di mo naswiswingan. Yung pala, sabi niya, na half na to. Willing ako'y sacrifice yung 2 May mamamatay, that's for sure. May Yung mga dalawa rin. trades. Nagdadasal tayo na sana hindi sila ma-thrifty. Pero yun na nga, nagdadasal tayo. Pero habang nagdadasal sila, Garnet was able to take down 3 kills. Biruin mo, tumutunog-tunog na yung kanyang Volta fingers, di ba? Nakatalagang bzz na siya agad sa mga miyembro ng MiBR at 2 na lang natitira. May static eh. Hindi pong, uy, Sparks Fly. by Taylor Swift. Sabi nga din, diba? Kiss me on the sidewalk nga. Ito lang yun eh. Siya talaga yung the problem eh. But there we have it now, Maurice. Nahuli pa nga si Foxy dyan. Tingnan natin kung kaya pa ng MiBR mag-speak now dito. Uy, sabi nga nila diba? It's me, hi. I'm the problem, it's me. At tea time, everybody agrees. Stream nyo na guys ang bagong album ni Taylor Swift. Midnights. Pero huwag natin kalamitan ang Taylor version ha. Para yun talaga yung OG. Yung real stuff. Pero, uy, may line up pa. Galing. Ang galing! Wow, Talon! Ang dami nabawas sa inyo. 4v2 yun. Pero ang importante is that win. 10-10. Kanina, medyo kinakabahan na 7-9. But right now, it is very important. At eto pa, 2
Ultimates ready pa rin sa Talon para lang makuha yung round lead at kailangan pa rin naman nila mag-ingat. Laking distraction to ni Garnets actually. Nung nakapasok siya ng B, na-pull niya lahat from MiBR as much as possible pumunta doon sa may B side. At dahil lang maaga na siya na naka-ready pumalag doon sa may spawn, that was enough to make that overdrive work. That was enough na yung Talon nga, naka-rotate, nakapasok doon sa may A side. And nakikita talaga natin kung yung lurk dito ng Talon ay nakakuha ng value, hindi malaking bagay talaga moving forward for them to get these rounds. So, 2 10s on the board right now. Talon and MiBR. Feel ko dito na talaga natin makikita kung saan yung mag-swing, especially yung ekonomiya. Because for Talon, okay, they have a little bit to work with kung matalo nga sila. Pero yung MiBR, dito na sila mahihirapan. Nakita natin to kanina doon sa Haven na naipit sila sa mga eco state. At least do, 4 yung ultimate na pwede gamitin ng depensa natin. Ready. Ready, single and ready to mingle. Ang ganda kagad ng paggamit nila just to be able to cross it. And mapupush nga kagad si Garnet with that plant. Ready si Crows, ready si Jit Boys sa kanilang mga post-plant na take against MiBR, and they need to maximize that. Bawal din silang mabawasan at the same time, so iniingatan na lang yung stretch. Pero si Garnet, he will try to just somehow get those frags. Pero syempre, anong gagawin ng mga taga-MiBR? Gagawa na ng explosive capabilities to mababawasan si Foxy. Talagang mapupush out sa mismong side. Pero mag-ingat kayo! Si Jit Boys ay nandyan para makuha yung frag. Sinabayan pa kagad ng pagyanig ng banig. Mafa-force ang mga taga-MiBR para ma-delay. And they'll be able to execute it properly. The youngster called Jit Boys is doing it. Alam mo yung stun? Mindset lang yun. Aim pa rin. Aim pa rin. Diba? Suggestion lang, hilo ka? Wala yan! Simple lang, diba? Simple lang, maasahan. Hindi, pero nagpaka-imago siya eh. Nahihilo, nalilito, nasan ba ako? Sa'yo. Nandito ako. Pangalan ko, Jit Boys. Kala ko, cook mo to. Cook mo yan. Diba? Coca-Cola. Nalilito. Ito, ang beat, sabay-sabay. Okay. Tanong yung single brains na namin ni Dax. Anong time check? Mga kababayan, 5:20. At ang MiBR, yan, mga kabado yan. Nag-cheer yan, pero kabado yan. Kailangan nila mag-cheer para sa team nila. Pero ito yun eh. Alam mo yung oras sa Thailand, 1 hour lang yung difference sa Pilipinas. So gusto na ng Talon, guys, alam ko naman nag-stay up kayo para sa amin. Para sa iyo to, kung 2-0, di ba? Para sa'yo, ang laban na to. Yan, Manny Pacquiao vibes. Uy, importante to ha. Mafa-force ang MiBR mag-eco round. At marami siyang ginamit na ultimate pa. So, pero ang confident ni Jit Boys doon. Tells us so much, Dax, na kahit sabihin nating first-timers nila sa mga gantong scenario, hindi nagpapatinag. And then yung meron kapag youngster, sobrang confident, sobrang grabe yung retaliation. At tatandaan natin, kung namatay si Jit Boys doon, that could have been a round win for MiBR. At ito talaga yun eh. Si Jit Boys mismo, kinuha niya yung role ni Cruz dati. Kinuha niya yung initiators na usually na-expect natin si Cruz mag-perform. So, high bar talaga. But then again, wala eh. Alam mo yung TTP? Ano ibig sabihin nun? Talon Training Program. So, totoo lang. Palagi natin nakikita kung sino man youngster kinukuha din ng Talon, sino man dinadagdag nila. Nag-step up talaga to the plate and alam na alam talaga ng Talon how to play as a team and how to just clutch in those situations. Pero Foxy, tingin ka sa kanan, puti na lang, binulungan mo. Nakita niya tuloy, big help talaga si Ray Ray dito kay Foxy, 5v3 na kagad to. At sa totoo lamang, hindi pa nga yan yung side take eh. Ayun na nga yung spike, pagpunta ng B-side, si Freeze naman, tinatry i-clear out. Makakapatay siya ng isa sa frenzy, Maurice do, sakto lang may rifle pero wala pa rin na magagawa. JZZ, tamaan mo naman preto na, pinalikan ka na ni Garnets. Habulin ba? Iniipit na lang dito sa may buhangin na lang, pero wala pa rin. 5 HP, reload, pero walang palag. Foxy talaga, opening that A site, and now Talon is on match point. Ang init nyo! Talon to the moon! Yan ang meron galing sa APAC team na to. Second to Paper X nga as what many have said. Pero looking at their performance right now against MiBR, a notable Brazilian team din naman, Dax. We can't deny. Zero, ito na. Kita mo yan? Nagpapahiwatig. Nagpapasabi na may departure. Kahit hindi kayo mag-airplane, pero alam nyo na, pwede ka na magbabay. Pero siyempre, mahada pang maaga. It's too early to say that, but it's too early also to say that maybe it's Talon
Talon's time already to make this big. Ito na ba tayo? Garnet simula pa lang diretso na kagad sa Sands. Pass na itinapat punta sa may side. At ito na nga, orbital strike para lang dun sa clear. Lumusap na konti dito ang MiBR. At sakto talaga ang pag-hold dito ni JZZ. Pero ito na, ikot ni Garnet. Si JZZ pa rin. Dropping the mixtapes and dropping those bodies. May konting resurrection though. Angat ka na dito, Foxy. Hindi pa tayo tapos. Bigla na lang though. May relay bots galing dito sa side ni Heat. MiBR with the takedown and through the door. Wala pa rin. Masyado mong agang binati, Ray kasi hindi pa tapos ang ating mapa. Huy, Talon, ayusin nyo! Gusto niya mong mag-OT. Talagang medyo umalanganin, medyo nagmadali, pero good read na naman mula sa side ng mga taga MiBR. It's too early pa daw kasi pinakita kagad yung departures tsaka arrivals. Next site naman kami ni Dax. Hindi natin kasalanan yun, kasalanan ng Kim. Kasalanan ng Talon. Kasalanan ng Talon, sa totoo lang. Pero napaka-intense ng laban. Dax, pero this is it. Here we go na nga ba talaga? Here we go overtime. Oh, yun. Grabe! Basang-basa! Huling-huli kagad! Nadapa na lang doon sa tripwire. At si Freeze, pinatigil na lang si Garnets doon sa simula para Sushi Boys. Yun na sana pero wala pa rin. Maurice with the trade. And MiBR having the advantage, having the angles. 4v2 na to. At kung nakikita ko na yung 2 next letters, unless even up ng Talon. Foxy, Jit Boys, even up the odds. 2v2 now this time. Papunta doon sa may A site. At ang Talon talaga, trying to soar to a different height. Trying to soar to that 2-0 pero hindi pa tayo tapos. Aabot pa tayo muna sa plant. Tatandaan mo, meron tayong rolling thunder that Jit Boys can actually do just to delay. But at the same time, kung nakuha si JZZ ng kill, may kita nga natin ngayon na posible pang mapunta sa overtime. Pero disiplina na lang ang kailangan nila ngayon. Jit Boys, makokonkas. Kailangan na niya gamitan to para lang makuha, para lang madali, para makonkas sa lahat ng MiBR. Pero paano nga ba yan? Nape-pressure na ang mga taga-MiBR just to finalize this. Talagang gagamitin na lahat ngayon ni Heat para lang makuha ito. Pero ba't kayo nagsisiksikan dyan? Ang luwag-luwag! And that's just it! Foxy! Nice one! Foxy! And Talon takes it to 2-0! APAC Supremacy! Thank you! Para raw sa'yo yun, baby, sabi ni Foxy. Grabe! Ilang beses na lang, last 2 rounds. Laking impact doon sa may A site. Buti nga, binangon pa siya eh. Sabi, uy, may stand, may pupunta sa atin. Guys, kailangan natin si Foxy. Kailangan nyo yung up. At yun tuloy. Siya lang yung talaga yung missing piece para doon sa panalo. What a way daw to win para sa Talon. Grabe talaga nakikita natin sa team. The Titans of Thailand as we see, especially Pacific League. At sa totoo lamang dito, Ray. Sa placing ngayon, nalampasan na nila yung Paper Rex. Alam mo na, sino number 1 team sa hip-hop diba? ngayon? It's Talon time! Pero, anyway, ikaw pa naman si Foxy, may pagka-late gamer nga lang siya. Pero buti na lang, bumawi siya. Kasi kapag nangyari tayo ng overtime, malaki na ang possibility to go into Icebox. Pero, MiBR, ang masasabi lang namin ngayon is goodbye. Tagal mo na iniisip, hintayin yun na. Naka-ready na ba yun sa mga sayings mo? Hindi naman. Pero alam mo kung ano mas magandang sayings? Ano? Talon. Soar high. Talon. I like saying Talon win. And kita talaga natin dito, Pacific may palag pa rin. Nakalampas yung DRX. Ngayon nakita natin, natalo pa ng Talon yung MiBR sa home court nila in the first place. And kahit may bagong configuration, kahit may new members, we see it here, it's still the same old Talon standard na sila talaga has been the top team from Thailand, one of the top teams from SCA, from APAC, at patungo lang, continue lang yung ginagawa nilang standard ngayon. Daming disadvantages. Nandun si Patty pa, hindi nga makakalaro, pero yet they are making it work. Tapos ang daming adjustments na ginawa ni Kraus. Tapos ang confident din to actually have such young players to join them. This is really good. Worth it yung pahinga ng Talon and worth it din yung mga naging rosters na nangyari sa kanila. Yan. Alam natin, diba? Daling sa Philippines sila, lumipat sila doon sa Thailand scene dahil sa franchise slot. And of course, they picked the best team of that you can get. Kita rin natin though, Jit Boys exceptional in that game. Garnets, ilang beses nilang paikot-ikot. So, ito yung magiging pwede nilang laruin moving forward. But meron pa silang star player on that bench resting up si Patepan that we'll obviously see doon sa franchise league. So, laki talagang magiging potential dito ng Talon moving forward. One of the biggest problem maps, Fracture,
ang sabi nila, sige na, may sagot na tayo dito. And there were rounds na medyo alanganin nga. Other rounds, very convincing on their activity. It's just a process talaga we see here from Talon as they get better and better. Pero guys, syempre, kailangan natin ma-breakdown yung 2-0 na yan with the panel. We'll throw over to the highlights and throw it over to them in this one. High up into the air, looking for their prey, sinking in their talons and getting in their first win. Well, there you have it. Talon Esports 2-0 against MiBR dito. Once again, pangalan ko pala is Azuray. With me now is Laika. Hello everyone! Alam mo, Azuray, ang masasabi ko lang dito, I am so happy with the current roster of Talon Esports. Not to mention, itong mga new bloods. Diba sabi ni Cruz, tatry lang namin, bigyan namin sila ng exposure, ng experience dito. And guess what? They exceeded our expectations. Tingnan mo naman dito si Jitboys. Ilang round siya, sobrang valued talaga yung mga utilities niya dito. And ito pa nga hanggang sa dulo sila ni Foxy doon, 'di ba? Sulat na sulit kasi yung ultimate niya, grabe yung oras na nabili niya doon. Yeah, and I love how yung para sabihin dito, there's different speeds at which Talon pushes yung kanilang advantage dito or how they approach yung mga rounds. And it really shows yung para sila nakabawi din doon. How many rounds were they able to take back into that one, you know, the 13-11. I think it was 5 straight rounds in a row. Akala ko nga maabot tayo ng game 3 pero hindi. Talon said no. Again, they sunk their talons on MiBR and nakita mo na nga, I will say, ibang klase nga talaga. Kagaya sabi mo, ang pickups with Jitboys and si Garnets. Ito nga tulad ng sinabi mo, yung pacing nagbabago. Nung defender side pa tong Talon, ang ganda nung ginagawa nila kanina. At certain times, mag-a-aggress sila. At certain times, ikikip nila yung site for themselves, and at certain times makikita mo na lang na umiikot na dito sa mapa si Garnets. Sulit na sulit yung tunnel dito sa isang site. Sulit na sulit lahat talaga ng bases nila, kino-cover nila. Ang napansin ko lang on both parties dito na when they're attacking, nagkukulang sila ng split push dito. Kaya ang dali nilang ma-pinch dito. So for example, nung first half natin, itong sa MiBR, kapag sila, nagde-decide sila lahat na dito tayo sa may 3 papasok, makikita mo pa sa mapa, napipinch sila unti-unti talaga na itong Talon Esports. At nung Talon Esports naman na yung attacking, may mga ganong mistakes rin sila na nagagawa. Kaya ang bilis silang naka-counter neto ng MiBR. Yeah, and other than that, then ang ganda ng interaction na ginagawa dito ng players ng Talon. You saw yung final clutch ito ni Foxy as well as si Jitboys. Again, 2v2, you knowing where and when to use yung kanilang utilities to delay and actually take advantage din ng match na yun. And really, you know what? We're looking at the stats of Jitboys, very much deserve niya. Deserve niya talaga. Deserve niya tong highlight na to. Kasi ito nga nung first map natin, sabi ko, diba, itong si Garnet S, natutuwa ako sa mga gameplay niya dito. Kaya nakakatuwa na ito, nabigyan din natin ng moment to shine. Ito pang isang new player nila dito, na si Jitboys. Ma-mention ko rin, itong si Foxy, sabi nga ni Ray Ray kanina, medyo late na siya nag-online. Pero masasabi mo na when it mattered the most, he performed. Everybody performed so well sa kanila. How many multi-kills did we see done by players ng Talon dito just to keep that ball rolling? I honestly thought na baka nag-falter na sila dito sa Fracture, but akala mo lang yun. They found that formula and it seems like nawalan na ng steam ang MiBR on this Fracture map. They just could not come up with the pace. Ang naging problema dito si MiBR is it feels like they couldn't hold a lead, right?
Ganun na nga. May mga certain moments na maganda yung ginagawa ng Made in Brazil. Specifically, itong si FRZ, however you guys want to read it, freeze or what. Pero meron siya mga moments na ang ganda nung timing niya, ang ganda nung angles niya, at nakakapitas talaga siya, especially when they were on the defense. Ito namang si Heat, meron rin siyang highlights kanina kung saan yung mga spray transfer niya. Shutdown, kung shutdown, etong Talon Esports. Yeah. Well, with all of that, guys, tapos na ang ating second series dito, and we're prepping for the last one of the day. It's gonna be Gen.G versus Loud. We're gonna go on a break. When we come back, it's the last series once again.
up in the hood, no, we ain't had much, but we made something out of nothing. And I remember being at school and I ain't had no lunch, but I made something out of nothing. Me and my brother saved every little dime we had to keep the lights in the water running, but that's okay. Cause sometimes in life, you gotta make something out of nothing. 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 And sometimes in life, you gotta make something out of nothing. Growing up in the hood, no, we ain't had much, but we made something out of nothing. And I remember being at school and I ain't had no lunch, but I made something out of nothing. Me and my brother saved every little dime we had to keep the lights in the water running, but that's okay. Cause sometimes in life, you gotta make something out of nothing. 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 Sometimes in life, you gotta make something out of nothing. I made something out of it. Cause sometimes in life, you gotta make something out of it. Eu sou o Eric, me conhecem como Aspas, eu jogo de duelista pela Loud e eu sou de São Paulo. Eu tô me sentindo bem feliz e confiante também de poder estar jogando de novo, porque faz um tempinho que a gente não joga um campeonato e ainda mais que vai ser um campeonato no Brasil, então é mais
emocionante ainda, interessante. Então eu tô bem ansioso pela estreia aqui no Brasil. E a gente também está se acostumando com o novo estilo de jogo, porque agora mudou o meta, a gente tem novos players, então estamos criando sinergia de novo. Salve rapaziada, meu nome é Arthur, sou mais conhecido como Twist e atualmente faço parte do time da Loud. Minha função atual é controlador. Vou começar primeiro pelo Matias, é um cara muito engraçado e ajuda todo mundo, é um cara muito gente boa, muito sangue bom. Quem vê acha que ele é muito rígido e sério, sabe? Mas você conhece ele, você vê que o cara é muito engraçado, é muito maneiro. O Aspinhas é um cara mais fechadinho, mas mesmo assim você vai conversar com o cara, ele é sempre muito atencioso e muito gente boa, sabe? Sempre te ajuda, é um cara incrível. O Cauã, um cara muito parceiro, muito humilde, gosto muito dele, a gente brinca pra caramba. Eu acho que um time que eu gostaria de enfrentar de novo seria a MiBR, porque é basicamente eles têm o core da Opt, que foi os nossos rivais nesse ano passado, então eu gostaria de enfrentar eles de novo. Rapaziada, eu espero que vocês continuem torcendo pra gente. Eu gosto muito do carinho de vocês, é realmente algo incrível. É muito bom o suporte de vocês, então eu espero que vocês acompanhem a gente aqui nesse toquinho e continuem dando suporte pra gente. Hello, I'm TS. Gen.G Esports Valorant team. I'm from Korea. 저희 첫 상대가 일단 라우드인데 라우드가 세계 챔피언이라고 해서 저는 전혀 긴장하고 있지 않고요. 오히려 지더라도 이렇게 좋은 상대 만나서 좋은 경험을 가지고 돌아갈 것 같습니다. 안녕하세요. 저는 킹 그리고 한국 이름으로 이승원이라고 합니다. 저는 지금 젠지라는 팀에 소속돼 있고요. 제 팀에서의 역할은 감시자. 일단은 그 팀은 일단 제가 봤을 때 좀 무궁무진한 성장세를 가지고 있지 않나 생각되고. 시크릿 선수는 일단 저희 팀의 첫 코너를 맡고 있고 엄청 젊어요. 저랑 9살 차이가 나기 때문에 이제 저의 다음 세대를 이어갈 선수가 될 것 같기도 합니다. 이코 선수는 저희 팀의 이제 첫 후대 라인 맡고 있으면 좀 저희 팀의 분위기 메이커, 농담도 잘하고 저희들을 잘 이끌어줘요. 일단 저희 팀의 타격대 메테오 선수는 일단 체인버를 닮았어요. 에임이 아주 좋은 선수고. 그러니까 싱글랠리가 좀 선수들 입장에서는 뭔가 좀 압박감이 있고 뭔가 좀 억울할 수도 있지만 그걸 이겨내는 방법은 그냥 이기면 된다라는 생각을 좀 가지고 있어서 일단 이기면 장땡이다라는 마인드예요. 이번에 라우드를 만나서 조금 힘든 싸움이 될 수도 있겠지만 저희는 절대 못 이기는 상대라고 생각하고 있지 않기 때문에 기대해 주시면서 봐주시길 바라겠습니다. 감사합니다. 마모스.
much, but we made something out of nothing. And I remember being at school and I ain't had no lunch, but I made something out of nothing. Me and my brother saved every little dime we had to keep the lights in the water running, but that's okay. Cause sometimes in life, you gotta make something out of nothing. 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 Sometimes in life, you gotta make something out of nothing. I make something out of Cause sometimes in life, you gotta make something out of I make something out of Sometimes in life, you gotta make something out of When I was growing up in the hood, no, we ain't had much, but we made something out of nothing. And I remember being at school and I ain't had no lunch, but I made something out of nothing. Me and my brother saved every little dime we had to keep the lights in the water running, but that's okay. Nagbabalik ang VCT Lock-In. Nandito pa rin kayo sa ating Tagalog rebroadcast kasama ako, si Likeable, and my co-host na si Asaray. We are down to the final series of the day. But this is definitely not the last but not the least. Kasi ang maglalaban dito ay walang iba kundi ang Korean representatives natin na ang Gen.G, pati ang reigning champions natin right now. Wow, ganda ang ng loud, diba? Oo, kasi kailangan ng build up dun eh. Lalong-lalo na to, na medyo na-reschedule pa yung matchup nila at ito talaga yung inaabangan ng mga tao. Lalong-lalo na dahil nasa home court nila tayo. Grabe, I feel like nakita na natin na pumupuno na rin yung yung arena nila dun sa actually sa labas lang ng studio natin, 'di ba? Kasi nasa São Paulo, Brazil tayo. Laguna. San Pablo, Brazil tayo ngayon. Pero absolutely right. I think the same sentiments then from the previous series na paano yung iteration ngayon or paano yung adjustment ngayon ng Loud. Kagaya din sa Talon na, they've included some new players. We still have some of the old, pero malaking blow ba yung loss nila of the other champions that have moved on? Parang si Grabe Ash. ka naman. Parang si Ash, no, na gano'n na siya. Nakakuha na siya ng kanyang title as kasi master. after how many years, di ba 25 na-achieve years. niya na yung goal niya. Pero ito, Asoray, magkakaalaman tayo. Gen.G, right here, right now, masasabi ko na Pinoy representative dahil may TS, may secret pa, Asoray. Saka syempre mahilig tayo sa Meteor kasi Meteor Garden. Shoutout nga pala kay Huatsile, ang ating local Huatsile, Fluffy02 na may watch party ngayon. Kung nanonood ka, dami ng watch this one's party for ngayon. you. Pero just to clarify guys, alam ko ang Meteor Garden galing sa Taiwan. So, just to Palayo clarify. tayo ng palayo. Palayo tayo Pag-usapan sa natin to. totohanan. Anyways, Gen.G, again, it feels like, tama sinabi ni Dax natin kanina, na there hasn't been another definitive team na nanggaling sa Korea region aside sa DRX. When you hear Korea, you hear DRX. Gen.G, I believe this is a team that also had a stint then before where they tried to create a North America roster and everything. If I'm not mistaken then, diba, with, I think that was some of the other members ng 100 Thieves na nag-migrate towards Gen.G. In any case, it seems like they wanted to continue naman sa Korea region nila. The teams or the players coming in from this particular team then, they have played in the older DRX roster, the Vision Strikers roster then. So there is pedigree sa team na to, but they haven't really gone up to that point where they've proven themselves. And I'm looking at the stats that they've had. Quite recently then, they've gone into an international tournament. They've fought State of Division, DRX, version 1, and almost all of those matches, they've kind of lost. Yeah. Pero, tingnan natin kung paano sila magpe-play out dito. Medyo unfortunate lang kasi ang makakaharap nila sa lahat ng pwedeng makaharap dito sa bracket natin ay walang iba kundi etong Loud. We've got
Aspas, Kawazin, si Sadhak, si Les, si Toys. Meron tayo ditong mga bago dito sa team nila. Sanay naman tayo from the original Loud core that we saw in the championships was Aspas, Sadhak, and Les. And tulad nga na na-establish natin, wala si Pankada, ang one of the best controllers dito sa last season natin. As well as etong si Sassy, di ba? Wala siya dito. So, kaya-kayang i-fill ng dalawang new members nila yung impact na nadala ng dalawang yan. It's hard to mention or it's hard to kind of gauge kasi nga wala pa tayo nakikita masyadong we haven't seen any games with these two particular additions to their roster. Pero if we can at least relate it dun sa other Brazilian team that was playing, which was MiBR, maybe that's a good parang sabihin natin dito, parang introduction na there is a chance nga talaga na mangyari kasi nga Brazil has just amazing talents, just as simple as it goes, diba? And as simple as it goes, masasabi ko na lang, vamos! That's Portuguese. Ewan ko, mga 5 a.m. brain talaga ng mga talents dito sa Tagalog rebroadcast kung saan-saan napapadpad no? Kung ano-ano na yung napapansin ni Ray Ray kanina Pero alam ko, medyo nagtitimpi si Ray Ray kanina. Gusto ko lang sabihin, Foxy, kung nanonood ka at kung nakakatintindi ka ng Tagalog, para sa'yo daw to, sabi ni Ray Ray. Well, alam mo na honorary Pilipino na yung mga naglaro kanina kasi nilabas na nila ang neon. So basta pag ginamit nyo, yun, it's all good. Anyways, we do have some nice little stats for you guys to check out. And isa din to siguro sa mga players to definitely watch out for. Aspas, the venerable duelist ng Loud dito. And again, can't really... hindi natin pwede mapagkaila. Tama ba yung word na yun? Pwede na yun. Pwede na. Na yun yung isa sa mga players na nag-put on the map, Loud before nung last year because of just how aggressive these teams can really be. Lagi ko lang sinasabi dati na kapag nakita mo na si Aspas, you better run as fast as you can. Ha? Oh, that's good. Witty tayo. Kahit 6 a.m. na, guys. Good morning, by the way, sa mga nanonood sa atin. Yung mga production team dito parang umiiling sa sinabi ko. I said what I said. Witty yun. Tanggapin nyo na lang. Saka pag sumakit ang katawan mo sa kakalaban kay Aspas, bibigyan kanya ng salon pass. Bam! Kailangan mo yun. Bakit? Kasi tumatanda na tayo. Tama. You gotta get that mental in your system, pare. Mentol? Oo, mahilig tayo sa mentol. Kasi minty kasi yung feeling niya, diba? Oo, diba? Shoutout nga pala dyan sa mahilig sa mentol. Yan ang natin. Saan tayo napupunta sa usapan na to? Mahirap talaga pag inaabot tayo ng 6 a.m. I wish lang sa mga sa mga nanonood na nakikita nyo yung reaction ng mga tao dito sa studio. Lahat sila naka-facepalm na. Pero hindi ka mapapa-facepalm kung ang kasama mo dito sa team mo ay si Sadhak. Napaka-solid na initiator. Iba tumuwan siya sa Sky, sa KO, or sa Breach. Anumang role yan, kayang-kaya niyang i-assist yung team niya para tuluyang maka-clear ng space at tuluyan nilang makonquer yung mga sites dito. Absolutely. And at least this is good kasi hindi pa rin nawawala yung duo tandem na ito na we did see have big impacts. Then I feel like a lot of the things na ginawa ni Aspas stems dun sa ginagawa din ni Sadhak para sa kanya as he, plays on that initiator role. As you can see dito sa ating stats, napakalaki din ng kanyang assists from last year. So hopefully ma-carry over ito coming into 2023. So there really is, again, at least there is that strong core pa rin na natitira dito sa Loud that we can always look after or look forward to. Alam mo yung favorite thing ko kapag nanonood ng mga plays dito, I absolutely love it. Kapag nakita ko na nagko-connect yung initiator pati yung duelist, sobrang solid. Yung kunyari magfa-flash ka, perfect timing, tas pag enter ng duelist mo, wala nang problema, i-kinover mo siya perfectly. And that is the sign of a good support. Katulad na nga lang to ni Sadhak. Man, I am just excited to see kung gaano ka layo ang maaabot ng mga ng former champions natin dito. I think this is their first big outing again after champions. So this is gonna be I think everybody has eyes on them then. They want to see how Loud can perform, kung gaano ba kalayo ang makakamit nila dito sa São Paulo, and if they can strike a win for Brazil and get that extra slot. Again, I keep mentioning it nga naman, napakalaking bagay na kasi this is the reason kung bakit tayo may São Paulo, Brazil ngayon, diba? So having the extra slot I think is also good for Brazil that still hasn't had too many teams na highlight masyado dito, from last year.
Actually, in connection to that, kung babalik tayo dun sa interview kanina ni Heat, na sinabi niya na, ang ganda na nanalo tong Loud. Binigyan ng attention tong Brazil. Exactly. Pero at the same time, grabe yung pressure for other teams to perform. And of course, on the side of Loud, grabe rin yung pressure sa kanila. We're the reigning champions right now. Kailangan, consistent kami, kailangan ipakita namin na deserve namin na i-keep tong title na to. And siguro for the brackets, I don't know what to expect. As far as we know, yun nga, 'di ba na-mention natin na right now, DRX yung Korean team to beat. So, tingnan natin kung itong si Gen.G magiging okay talaga dito sa matchup na to. But to get a better perspective, panoorin natin tong interview na to with Gen.G. Hello, I'm TS. Gen.G Esports Valorant team. I'm from Korea. 저희 첫 상대가 일단 라우드인데 라우드가 세계 챔피언이라고 해서 저는 전혀 긴장하고 있지 않고요. 오히려 지더라도 이렇게 좋은 상대 만나서 좋은 경험을 가지고 돌아갈 것 같습니다. 안녕하세요. 저는 킹 그리고 한국 이름으로 이승원이라고 합니다. 저는 지금 젠지라는 팀에 소속돼 있고요. 제 팀에서의 역할은 감시자. 저는 그 팀은 일단 제가 봤을 때 좀 무궁무진한 성장세를 가지고 있지 않나 생각되고. 시크릿 선수는 일단 저희 팀의 첫 코대를 맡고 있고 엄청 젊어요. 저랑 9살 차이가 나기 때문에 이제 저의 다음 세대를 이어갈 선수가 될 것 같기도 합니다. 이코 선수는 저희 팀의 이제 첫 후대 라인 맡고 있으면 좀 저희 팀의 분위기 메이커, 농담도 잘하고 저희들을 잘 느껴줘요. 일단 저희 팀의 타격대 메테오 선수는 일단 체인버를 닮았어요. 에임이 아주 좋은 선수고. 그러니까 싱글랠리가 좀 선수들 입장에서는 뭔가 좀 압박감이 있고 뭔가 좀 억울할 수도 있지만 그걸 이겨내는 방법은 그냥 이기면 된다라는 생각을 좀 가지고 있어서 일단 이기면 장땡이다라는 마인드예요. 이번에 라우드를 만나서 조금 힘든 싸움이 될 수도 있겠지만 저희는 절대 못 이기는 상대라고 생각하고 있지 않기 때문에 기대해 주시면서 봐주시길 바라겠습니다. 감사합니다. 바보스. Ayun. Ang talino. Tama nga naman, di ba? Victory solves all problems. Sa tinong sa akin ni Laika, paano pag losing is a problem? Tama nga, victory is solves all problems. It doesn't make sense to me, okay? Yeah, okay. Siguro meant to lose lang talaga ako. It's okay, partner. Okay lang yan, okay lang. Hindi, we're all meant to win, you know? Shoutouts to all the kings and queens out there nga pala. Anyways, guys, as we are coming back from that break, we're still fixing everything naman that's happening on the stage. We were mentioning nga din quickly like na whoever wins this series, finally, as we go deeper na sa ating bracket into the quarterfinals, Carmine Corp is actually waiting at the other edge of the rainbow or other edge of the bridge to see kung sino papalagan nila, whether it's the Brazilians or the Koreans. That's actually a really good thing that you pointed out, dear Asaray. Kasi kahapon, pinag-uusapan natin tong Carmine Corp na sabi natin, siguro kung hindi FPX yung makakalaban nila, mas magkakaroon sila ng difficulty. Now, possible na makaharap nila is either Gen.G or Loud. Tingin mo ba they stand a chance against either of the teams, or will these two teams prove to be very difficult for the side of Carmine Corp? I feel like you have to ask me that na lang ulit pag Pagkapanood na natin yung laban. Tama. Kasi again, we still don't have too much information, particularly on these teams. I think sa other series, we had the inkling of what was to happen, especially with Talon. Pero this one, medyo kakaiba yung feeling ko dito. Now, I did want to kind of just point this out as one of the, I think, the good storylines specifically for these two teams na for Loud, as you mentioned nga with MiBR's Heat saying na this is an opportunity for other Brazilian teams para magpapakita sila ng
ng gilas nila and all of that good stuff. Now naman sa Gen.G, sila naman also has to put their name on the map itself, Exactly. diba? Kasi again, the only team that is incredibly famous Korea? on Korea, DRX, exactly. So Gen.G, there's a lot of pressure din on their own end para mapakita sila sa map. Yes, maybe sa Korea side, if there are Koreans watching here na, you know, they're incredibly famous there. I mean, the organization itself. But is the team that good enough to be noticed in the international scene right here, right now? Oo, di ba? Yun talaga yung big question. Ito kasi yung DRX, over and over again, napatunayan nila yung sarili nila, di ba? Pag tinignan mo yung statistics nila, internationally wise, umaabot sila lagi sa mga top 6 ng mga international VCT natin dyan, which is something na kailangan mag-step up tong Gen.G para umabot din sila dun sa point na yun at tuluyan silang ma-recognize dito sa ating mga tournament na to, no? Ngayon, babalik muna tayo. Atras muna tayo. May oras pa naman tayo dito, Azuray. Kahapon ko pa to gustong malaman. Hindi ako mapagbigyan ng pagkakataon. Sino ba ang top team mo sa kada region natin? Okay. Akala ko na brush up na natin yun. Pero you know what? It's good. Kaya na sinabi ko kanina, medyo mabilis kasi. I think now we have some time. Sad to say na yung Pacific region team ko, which was Paper Rex, is already out. So maybe we can just move them out and put DRX in. Palitan mo yung P, gawin mong D. Yan, kasi mas malapit sa A. And you know what they say? A is a good grade. Si A yung player ng FPX. Good morning! Good morning sa mga viewers naman. natin. Okay, so Yes. that's your Pacific team. What about your American team? My American team definitely has to be Cloud9. I think nung they had that restructuring, I think a year in the making na nga rin, na tuwa talaga ako with the players that they were able to pick up. Again, they got Ye, they got Zeppa, they got Zelsis. Basically, lahat ng majority of the celebrity streamers na enjoy ko yung content nila when they're, you know, on the streams, and I'm really happy na again they're able to find success now or looking to find more success now sa team na ito with C9. Ang sarap siguro malaman kung ano yung naging thought process nila sa pagbuo ng roster na to. Kung paano nila pinili yung mga players. Kasi everyone, nung in-announce na magiging franchising yung mangyayari dito, lahat talaga, di ba, on edge. Scrambling, nung yeah. pinanood ko yung interview neto ni Finesse, kinukwento niya na talagang sobrang stressful daw siya. IGL, so syempre part siya nung process ng pagpili ng player sa team nila. Sobrang nakaka-stress daw kasi todo check sila na, okay, sino yung na-scout na, sino yung available pa na pwede nating try kunin sa team natin at babagay sa kung anong meron na tayo at the moment. So, nakaka-stress talaga. Pero, bago pa tayo tuluyang dito, Azuray, last one, EMEA team. Okay, the EMEA team naman sa akin has got to be yung, I think, the powerhouse team ngayon ng EMEA. We haven't seen them play just yet. Navi naman, Natus Vincere, because they basically picked up a lot of the players ng FPX na EMEA team before FPX went back onto China, and they also got what I would like to call the Ye of EMEA, which is CNED. So, diba? So, there you go. Navi para sa akin. Of course, classic CNED. Nako, kung napanood yung mga interview, sabi nga ni Dubstep, kaya siya na-inspire mag-jet dahil kay CNED. Yes. Malakas talaga tong player na to. Balikan natin, since ikaw, share mo yun sa'yo. Share ko lang ulit yung sa akin para naman sa mga viewers natin. Para sa akin, NA Sentinels. Hindi ako nakikipand. May nag-cheer sa likod, Sentinels. Hindi naman sa pagbabandwagon. Pero pag tinignan mo kasi yung roster ngayon, andyan si Sassy, andyan si Pankada. Tense! Saan tayo? Diyan lagi talaga si Tense. Home court ni Tense yan. Si Dep, si Zeken, Pinoy Pride! Pinoy Pride! Tama. Sa naman, for my EMEA team, it's Team Liquid. Oh, sila Yampi. Parang pag pinakinggan mo yung mga team selection ko, isipin, ay, to? Bandwagon lang to. Kasi hype na hype tong mga teams na to. Pero kasi naman, guys, hindi lang basta-basta tong team na to. Sino bang andito? Si Soulcast, si Safe, si Nuts, si Redgar, si Yampi. Azuray. Ito na yon. Yeah, I mean, for sure, kung walang Team Navi ngayon dito sa EMEA, I would also go for Team Liquid din kasi huge fan of Yampi. He just excels talaga at being an incredibly cracked player. I think you can probably ascertain yung kanyang skills if you're looking at any counterpart like Asuna or something, diba? So, would be nice to see kung how well this team integrates once more. Kasi nga,
the reason why they're in our pick'ems is just because we already know they're an incredibly cracked team. They're already with an well-established org, and everything is just looking, what's the word nga ba? Parang mas maganda para sa kanila ngayon because it feels like they're on more stable ground compared to before. Ang interesting, no, kung paano nabubuo talaga tong mga teams na to. You've got people from other countries. Kasi dati, kapag sinabing, okay, NA lang talaga yung makakasama mo. Ngayon, mixed and match talaga eh. Tulad nga nung nakita natin kahapon, di ba? Si Artist, napalipat na talaga ng continent dito eh. Nagbaga na siya ng pinaglalaroan niya. Yun nga eh. And what's kind of good about that is, again, it just allows us to explore even more options nga naman, diba? I mean, even looking at our own regions or at our own representatives with Team Secret na pinikap nila si Lene, right? Really, really buff Lene. Right? Nakita mo ba yung pictures niya? Ikaw yung buff? Hindi, legit. Punta ka sa Twitter ngayon, tingnan mo yung Secret Lene, tapos makikita mo na he jacked, man. He got like big biceps and everything. Sabi ko nga sir, nag-e-evolve yung mga players. Di ba pinag-uusapan natin kanina, si Cruz parang nag-iba rin yung itsura, nag-mature. Di ba? Kakaiba yung may mga pabagong kulay tayo dito. Okay sa akin. Pasado. Evolution kung evolution, hindi lang in-game, kundi sa overall get-up din. Yes, yes. W Riz? Ganun ba yun? Hindi, that's sheesh. Di ba ang Riz is like... Paano yung Riz? Paki-zoom in po yung mukha ni Azuray. Isa pa nga. Wait lang, pag-zoom in sa mukha ko. Sige. Pag natin si Boss Derek. Boss Derek pa magmahal pag mo sa akin. Pero, while we are... Sige, I guess... Ayan na. W Riz by Azuray. Ayoko na isama ni sounds. Alright, so we are about to start na in just a bit, guys. I will also say na, dun sa mga nagtatanong dyan, or if you haven't, since iniisip niyo ano nangyari sa Team Secret, I believe they've just arrived na rin sa Brazil yesterday. Kanina lang pala. Just a few hours ago, nag-tweet na si Dubstep na touchdown, Brazil. Kita ko nga yung tweet ni Jeremy na sabi niya, sarap na matulog guys nang may katabi akong mirror. My gosh, katakot. Siya eh. Pero ito na guys, kung nakita natin yung Riz ni Azuray, makikita na rin natin in just a few seconds yung Riz ng mga players dito. Which by the way, kung hindi nyo alam kung anong ibig sabihin ng Riz, it's actually short for charisma. Yan. Gen.G kasi tayo, alam natin yung mga ganyang bagay. We were born after 2000, guys. It was like 20 years ago. Okay, it's fine. Bakit lumalabas yung ganong voice mo pag What? Yung, hindi ko ma-explain eh. I feel like that's just my way to, in a way, connect with the younger audience. So, matanda ka na nga? Hindi. Di with the even younger audience. Sorry guys. Magkakamali lang minsan talaga. Free-spirited kasi ako saka young. Not young at heart. Anyways, let's go introduce our teams na. Get into the series agad-agad. Gen.G versus Loud. W Riz. Ito na, Azuray. Magkakaalaman, sino ba talaga yung charismatic pag naglakad dito sa ating center stage? Ang ganda talaga ng stage, no? And makikita mo, kung maingay na kanina during the game ng MiBR, what more na ito na, loud game na talaga. Let's get loud. Let's get loud. Alam mo, I've always wondered kung may papalag ba sa crown ni Benkai as the definitive walkout champion. Diba? Boaster is trying. Boaster is trying. That's true. Diba? May mga moments si Boaster na kung ano nung kalokon. Si Boaster ba yung lumangoy dati sa stage? I cannot remember for the life of me. I apologize. Maybe. But, you know what? I want someone else to try to take the throne away from Benkai. Kaya sabi ni kahapon, he brings his own costumes, his own get-ups. The effort is there. Tinitigan niya nga sa hotel. Kahapon, pagkabalik sa hotel, sayang naman tong inimpake ko. Oo, handa na sana ako sa mga bago niya. Malay mo, may Cowboy Benkai na. Meron, I don't know, we'll see what happens. Pero anyways, again, we are prepping na itong match natin with Gen.G versus Loud. Loud trying to
establish themselves once again. Na kahit naman natanggal ang ibang pieces nila, it doesn't matter. They'll still make it work. And for Gen.G naman, to put themselves on the map. Kasi nga, it's all about DRX this, DRX that. Pag Korean region, where is Gen.G's time? Is it now or is it going to be some other time na lang ba? Teka lang, chill ka lang. Now's not the time. May Oh, ibang grabe, araw ibang team tayo yan. para dyan. Pero alam mo, sorry, natatawa ako kanina nung napanood natin yung interview. Ano ito kasing loud. Pag nag-angas sila, ang angas tingnan. Pag yung Gen.G, mas bagay sa kanila cute. True. Look at them, di ba? Parang, wala lang. Ang cute lang nila. Kalmado lang. You know? Team Secret. Hear my name! gusto ko susunod sana yung pag may intro. Kasi may mga ibang esports na may na sila, pyrotechnics. So yung parang WWE na, mas may yeah, may papatak sa lalabas. Tapos tatalon ka na lang. Kung ikaw mag-enter, Asaray, paano gawin mo? Kasi kung ako magka-cartwheel ako Sa akin, tatakbo ako, tapos may binabaril sa akin ng mga fireworks. Parang action scene. Nakakatakot naman sa'yo. Fire hazard yan. Sa bagay, fire hazard din naman tong mga to with the amount of firepower. Ito na, W-Riz, fist bump. Nice one. Ayan na yung audience, Si Anya. Ray. Si Anya, nagwawala. Waku-waku malala. Ano yan? Malalim boses niya. I'm Anya. Waku-waku. Waku-waku. Ayan na yung, di ba naalala mo, bringing out rin nila yan before yung mga stuffed toys nila ng mga aso. Nakalimutan ko na nga kung ano yung meaning yan I think, di ba sa atin, aspin? Baka yung aspas, yung aso, yung nagala. Gano'n may tawag doon? Yun ang tawag ngayon, asong Pinoy na. Aspin? Hindi mo alam! Hindi ko alam. Akala ko Askal. Tapos na tayo doon Ay, sorry. Change na. Hindi na kasi... change name. Okay. Oo, hindi na sila sa kalsada. Pinoy na sila. Siguro. Okay. So, hindi ko alam kung may kinalaman doon yung aspas. Okay. Pero pag aso galing Cebu, Cebu. Rough. Good morning! No! Asama natin kay Raf! No! I hope he's asleep. Hindi, nag-watch party ata sila ngayon. Pero feeling ko sa English sila nanonood ngayon. Kung ako sa kanila, lumipat na sila dito kasi ang lupit-lupit ng mga banat natin. Pero mas malupit yung magiging map selection dito for sure. Suray, baka naman pwede na tayong makakita ng split dito. Hopefully. You know what? Korea region, Loud region tuloy, Brazil region. These are regions na go for the unorthodox. So, I'm looking at it. We've already crossed out dito yung mga basics ng Haven and Icebox. Dead Pearl. Sabi sa inyo, di ba? Pagod na tayo dito. 6:18 a.m. Time check brought to you by Asuray and Likeable. Pearl, Fracture, paulit-ulit na lang yung mga papigyan nyo naman kami ng split. Asuray, sa tingin mo bakit ayaw nilang piliin yung split ngayon? Anong meron sa mapang to na nakakatakot? It's too punishing of a map, to be honest. Kung hindi ka sanay or you don't know. Kasi yun yung problema You might have a strategy on it, pero hindi mo na alam kung gano'ng kaalam ng kalaban yung map na yon. Wait. Alright. Let's get loud. Yes! Pero kailangan natin ng game 3. Yun nga Yun yung sasabihin ko na torn ako Na-torn ako diba? Parang gusto ko makita yung split. For the first time, naging available yung split sa atin. Pero at the same time, map number 3 pa siya. So walang assurance na makikita natin yan. Ang galing, no? Loud yung pinili nila dito ay Pearl. Hindi ko alam kung ano kayang baon nila dito. Sa tingin mo ba makakakita pa ulit tayo ng Euro pick dito? For Loud, I feel like hindi. I feel like it's going to be somewhere along the lines of explosive entry. So, duelist siguro na kagaya ng Raze. I do wonder if Gen.G will be picking the Harbor dito kasi I did see dun sa previous na mga matches nila with this particular roster that they have played Harbor. I'm not entirely sure if it's on Pearl, pero maybe it's Loud. Nagagamit nun dito as we are seeing yung hover over pa lang muna. Hindi pa siya laki, guys. Kalma muna. But I do want to see again the Waterwork Master be at work. Maganda rin talaga kasi yung double controller dito sa Pearl Kita mo naman, yun na rin yung plano ng Gen.G. They have Astra as well as the Viper. Nice. But I am a fan of the Harbor over here at Pearl. The amount of space na kaya mong i-clear by just using his ability. Di ba yung A-site pa lang, paikutin mo lang yung wall.
wala na. Ang dami mo na agad space eh. And they have, the Viper as well. So, pwede kang mag-X-wall. Diba? Anyways, we're gonna pass it on to our casters para i-break down itong game na ito. Actually, give us all the action. Guys, go! O, tara na. Tara, go. Sabi niya, sorry Go, ba? go, go. Bilis na. Ito na. Vamos, we are gonna be here. Ito na ang ating hometown heroes versus, of course, yung lumipat back home. Welcome back, ladies and gentlemen. Last series ng ating gamito. Si Dax, kasama ko naman si Ling as per usual. Pero ito talaga, Ling. We got Gen.G versus Loud. Defending champions. Magpapakita na rin after all these months na hindi sila naglalaro. Ilang months na tayo di nakapagkita sa mga players na ito making any fuzz at the scene at all. But for... Good morning. Good morning talaga. Kaya mo yan. Wake up. It's Loud time. Ita mo, nag-iingay na sila. Diba? Kanina sinasabi ko pa lang sa MiBR. São Paulo. Mag-inay. Siyempre, Red Bull, di ba? Ang sponsor natin. Hindi. Ako, excited ako dito. I've been waiting for this matchup na ilang araw na kasi na-delay ito. Dapat first day. Dapat ito kinas natin nun pa lang. Pero Kaya ngayon... pala gusto ni Riri kami sa schedule bigla. We go full circle. We go back to where we belong. At isipin mo, kung mag-map 3 tayo, Ling, makakuha tayo ng split. So gusto talaga natin ng 3 maps ngayon, di ba? Siyempre, excited ako makakita yung mga teams na maglalaro sa reworked map. Pero sana guys, medyo konting bilis. Konting bilis ng ginagawa nila dito sa pistol round because, medyo si Aspas, as fast as that, Dax, nakakuha kagad ang dalawa. Tingnan kung makapitas pa nga ng pangatlo. The Wolfies are out at mukhang di pa nga tayo magpapatiwas ng sobrang aga. Man, fast. Witty ka. Quick. Alam mo saan nila play yung saan nila film yung Fast 5? Asan yan? Sa Brazil. Oh, di ba? Sino mabilis? Si Aspas. And this is Brazil. This is where we go. Gen.G. Meanwhile, muna dito mo sa may B-side, kita natin daw double wall enjoyers para sa Loud. Lalo rin nila yung Viper at yung Harbor together. Minsan sinasabi mo, isa lang kailangan. Pero sabi dito ng Loud, sige nga, dalawa na yung lalaroin natin dito. But Gen.G now, get the plant on going. 3v5 situation. Nandito lang sa Nebula nakahabol at nakatago si Meteor. Meteor Garden, Meteor Maker. Meteor does get one bago siya mamatay si Loud. Ito na nga nakatuwa ng dalawa. At clear lang nila lahat ng site. Yung holes rin na bantayan. At Loud pa ang mananalo dito. I'm not even sure if yung smokes na yun was like the thing that they were parang gustong gawin. Parang first time ko makakita of like the utilities na hindi ka-cover sa heaven. But it doesn't really matter. They got the spike plant and for everything else naman, team is going so well so far. But Loud is gonna be performing a lot better for that first round alone. They had the initial picks and nakita mo naman dito isang mabilis ng replay para sa ginawa dito ni Aspas at kung paano nag-responde yung mga teammates siya dito sa B. Yeah, dito talaga natin dito sa side ng Gen.G. Kailangan nila mag-ingat para sa mga push ngayon ng Loud. We know Aspas has to be one of the best duelists sa buong, I'd say, Valorant scene. Na siya nga yung pinaka-spearhead ng champion team natin at ko-continue lang niya yan in the first place. In the meantime, go, Gen.G. Ang pinapansin talaga natin dito si Meteor. He has to be one of the best players, especially nung nakita natin siya nung sa LCQ ng Northeption. This time around though, laro na siya para sa bandila ng Korea. All-Korean squad versus that Loud core na mostly Brazilian talaga eh. Ang sarap siguro ng pahinga ngayon ng Loud. Kahit sabihin mo na roster change sila, parang iba talaga yung mentality mo once you've already been reigning as champions. And you can already imagine on what's going through their head right now. They're quite confident in these peaks and makita mo naman kung paano sila even like we're not being so afraid at all with the Marshall. Sipin mo, malayuan pang maalapitan. Tira mo, Aspas. Okay, yun na yung karap mo. Hindi ka pa rin, syempre, hindi ka pa rin talaga basta-basta mo pipitas. Pero asa ng kakampi mo do? Oh my God! This man is something else. Kailangan mo panurin to, Ling. Huwag kang magtalikod. Trabaho natin manood. Okay. Champion mindset o 5 kills na kagad. Marshall lang ang kailangan. At wala pang magagawa dito Gen.G. As they have that harbor wall na kailangan talaga lang i-clear in the first place. Kitang-kita natin. Parehong sides ng mapa. Palagi na lang may pader na nakaharang at ayun nakakaskade para lang makatulong pa dito sa A-main. Lumulusob na dito si Les. Konting spam lang, konting spray down pero wala siya mahabol. Ito na naman tayo to. Yung Marshall nag-iingay at si Kwanzin at si Les pa ang magtatapos dito para sa flawless round courtesy of Prime Gaming. 2-0 para sa Loud na to.
Oof, ang bilis, guys. My gosh. Aspas, though. I wish I could see like quick replay para sa ginawa niya. Ayan. No one was even contesting for him. Okay. At least they tried. Okay, nice try na lang po sa mga kuya natin dito na nangagaling from Gen.G. Marshall pa lang yung kaharap mo. Kahit naman konting push lang, kahit naman sobrang nakakatulong talaga yung mga double pick. Pero mukhang hindi pa nila magagawa. Hopefully though, para sa buy rounds dito nangagaling for Gen.G, mas makakabuti pa ang mga Arsenal na mas better sila against the defensive side dito ng Loud. Ayan, lusob na nga sila, rifles in hand at si TS na lang naiiba na may Bulldog kasama si Secret. Ito na tayo daw. Meteor, nasasunog na lang. Si Les, handa na rin dyan. King daw, making it happen. But si Toys, nandun lang sa kabila na naman. Dito lang sa backside, nag-hold ang Loud. Cascade para sa Stolper. Si Toys, na wallbang pa nga. Nakita na niya. Tumatago lang si Meteor dito sa may sulok. At ito pa nga, high tide para sa may harang. Gen.G, hindi sila makaplant na maayos at dahil lang dito sa smokes na naman, si Aspas na ang nakaflank. Poison Cloud muna, courtesy of King. Tingin muna dito sa dagat. Naipit na nila si Toys. Pero trade count ko Wanzin. 1v1 with the Great One. Eto na, si Aspas na lang natitira. Through the wall, tries to go for the shot pero wala pa rin. Si King makaka-back on away. At hawak-hawak niya yung spike ngayon. Intayan na lang. Eto na, rifle. Napulat na rin ni Aspas. And can he do it yet again? Nakita pa nga niya! As fast as possible para sa series na to. Parang yun yung mindset ngayon ng Loud. Ano ba yan? Nagkakataguan pa. Yun lang din naman ang ending. Makakapatay naman si Aspas. And of course, that is an amazing clutch once again coming out from the side of Loud. And of course, Aspas definitely delivered. And you know, 30 minutes or it's gonna be free. The rounds is gonna be theirs for the taking. And you know, look at that defense. Ganda ng replay dito. Oh! Oh, nakita niya eh. Ano yun? May Ano wallbang. yun? Saan yan? Ba't may butas dyan? Ba't mo naman kasi kailangan mag-ingay pa dun sa likod? Pwede naman manahimik. Pwede naman makiglason, pero pabisaya talaga. Pwede naman makipaglason. Guys, ito Real na. quick. Hindi lang tayo Filipino cast dito, Bisaya cast all around the nation, all around the islands, pero wala talaga. Bigyan mo ng rifle, bigyan mo ng operator. Si Aspas pa rin ang mga kapitas. Walang makakatigil sa kanya. 8 kills na siya. May Bladestorm ng handa. At sira na kagad ang push dito ng Gen.G. No one's even scared anymore using the operator. Kahit sabihin mo, ikaw mag-frontline dito sa defensive side nyo, they have nothing against him right now. Napaka-confident na pagsiswing at mukhang dito pa nga natin makikita. Loud na naman. 4 rounds in a row. Isang speed run. Siyempre ba naman, when you have a player like Aspas by your side, just leading the team, you have to sabay with the pace. You have to sabay with the takbo. It's not a race because you belong to the same team right now. But hayaan nyo siya. Hayaan nyo siya. Let him do his thing. Wala ka nang dapat iisipin. For sure, yung mga teammates niya, kahit mag-aantay na lang sa spawn, hindi na kailangan ng tulong nila. Grabe, improvement kagad ng Loud dito sa Pearl. Isang beses lang natin sila nakita ever mag-Pearl against Optic at durog na durog sila nun. Ngayon, sabi ni Aspas, sige na nga, dire-diretso na tayo straight up to the next round at mapapatimeout ka talaga kung Gen.G ka dito kasi wala kang sagot dun sa duelist at all ng Loud. Pero isipin mo ito na naman tayo dapat, Link. Kung yung Loud may home court advantage at bias yung crowd sa kanila, dapat bias tayo sa Gen.G. Alam mo bakit? Bakit? At siyempre Pinoy team yan. Nakita mo na yung roster, di ba? Andun si TS, andun si Secret. Actually, 2 out of 5 Pinoy, sinasabi ko na. #touchdown Brazil, Oo, guys. diba? Dumating na sila today, tapos straight up naglaro. Baka jet lag lang. Walang jet lag dito. Malay mo, yun ang pinapalamang mo nila ang kalaban because ganun talaga yung mga main character. Tama, syempre. Season 1, patalo. Season 2, panalo. Ganun Grabe yun, diba? naman yun. Tapos sobrang tagal ng mga filler, no? Tapos umabot ng game 3. Gusto ko yun! Gusto natin mag-game 3. Si Azuray, alam mo si Azuray, guys, gusto niya palagi matulog ganito oras. Pero nakita niya, uy, split game 3. Sige na nga, magpupuyat ako para dyan. Hype na hype eh. Sino parang hindi mag-hype? Tingnan mo yung mga laro dito. Ang bilis. Gusto ko sanang sabayan pero parang medyo di na kaya, Dax. Wala eh. Ano ka? Quiet. Kasi loud yan, di ba? Ay, tahimik muna tayo dito sa simula. Pero, uy, Silent Blades galing kay Meteor. Strike. Tumama na rin kay Aspas. Finally, napatay na rin nila ang duels dito ng Loud. Pero, ang Gen.G, di pa tapos ang labanan. Ito yung magiging problema nila ngayon. Kailangan pa rin nila i-deal with si Les at si Toys. Doon sa B-side, doon yung wall ng Viper. Doon sa A naman, yung Harbor, pwede lang yan. Di lang magpadala ng tubig. At ito na nga, stack pupunta ng main. Gen.G nag-iintay lang ng paraan at panahon para pumalag.
Mukhang tagtuyot muna tayo dito sa A side. Wala pang ginaganap or wala pang pinipilit na ganap dito nang gagaling from Gen.G dahil sobrang tahimik ng mapa. This is the complete opposite of what we expect here for this team. And then of course, mukhang medyo nagkakabigayan. TS, mukhang makakuha pa ng isa. We see the execution here. Dagger, wala pong madedetect. At mukhang si mga kuya natin from Gen.G is gonna be taking it from here. Yeah, slow play muna dito ang Gen.G. At kita talaga natin, Korean style, all about making the executes happen. Gen.G though, gusto lang nila gumawa ng pangalan para sa sarili nila. Alam naman natin, galing sa Korea, DRX, at wala pa masyado ng iba. Pero ito pa rin tayo, nag-iiba na sana ng plano dito sa Kwanzil. Per Meteor as a secret, nakapalag na rin. Toys na lang natitira dito. Meron pa siyang Cove sana para magamit, pero wala talaga yung backstab ni King. Ang sakto lang dito para sa Gen.G. So slow pick-offs para sa Gen.G. Yun lang pala kailangan nila para makakuha ng round. It was definitely silent but deadly. Uy, oh, di ako yun. Grabe yun. Ano yun? Di ako yun. Oh, baka ikaw yun. Oh, di na damay pa yung Tahimik lang yung third man namin dito sa studio. Parang alam ko na. You're not the prod, you're the prob. Yun. Okay lang, Okay. nice try na lang, boss. Alam ko lang. Hit or miss Alam yun. ko lang, bagong gising ka pa ngayon eh. Guys, okay, so alam nyo, ang sarap ng tulog kanina ni Ling. Paglabas ko, uy, good morning. Good morning! I mean, hindi pa siya natulog. Guys, nag-ready siya, nag-study siya. Para sa matchup, diba? Kita ko puro papele. Sabi si Ling, ano yun? 2 truths, 1 lie. Hanapin nyo na lang yung dalay. Pero eto na tayo. Si Toys, baka na muna, tapon ng cascade. At eto na naman tayo, Gen.G. Kailangan nila mag-apply ng konting pressure. Pilitan talaga yung mga utility dito ng Loud na ilabas. But Aspas, tapang through the door sana. Pero wala pa rin. Tagabantay na lang si Kwanzin at Gen.G again, looking for picks. Yung parang ginawa nila kanina. Ang ganda din ng pagka-disengage nila. And since they're already looking for something, which I definitely have to say, the peaks, the pagkakamali. Tingnan natin kung paano ba talaga magkakamali to si Sadak. Kahit nakasmoke, nakita pa rin para sa lahat. Tingnan natin kung paano gagamitin ito ng Gen.G given that they already have 4 remaining people to play for the objective. Now, si Secret dito. Mukhang may babasbasan pa nga dito yung kuya natin na si Aspas, and we'll see how Gen.G prevail for this post plant and the Viper Spit. Viper Spit muna sa loob and Loud. Meron naman silang konting high ground control, pero ang ganda ng position dito ngayon ni Secret just in case meron try mag-flank. Nandun siya sa halls. Kwanzin though, huli na kagad si Echo. Secret, sasagot na yan. And it's Loud right now, konting advantage. Papasok na sa Viper Spit, pero trigger discipline. Nag-iintay lang si King. Nahanap pa nga. This is his kingdom come. Dito talaga siya. Imagine that. Backing on away muna outside the pit. Ay nahabol siya ni Toys ngayon. Pero 2v1 situation. Sumusunog lang siya dito, Ling, dahil dun sa decay. Cross that wall. Patay ka na. Type na sana. Pero yung classic na lang. Kabado ka masyado. Si King yan. Ano ka ba? All hail the King. And it's another one here for Gen.G. Oh, King. What the heck was that? Kala ko ba naman magpipilit pa siya mag-knife? Style eh. Yung animation kasi tinatapon po. Pabida pa eh. Naubos natin yung bala. Tignan mo. 3 bullets. Well, dito mama. Nice. Ay, Pistol. hindi! Pumogi points lang yung tropa natin. Gusto ng highlight. Diba? The moves. Ano yung sinasabi na like, Riz? I don't know. Oh my God. I tried applying it, okay? Ito siya. Sheesh! Ball moment, diba? Diba? Yun eh. Ang lala. Ba't ako nakikisama? Hindi ko alam talaga dito. Pero siyempre, pamilya tayo dito sa VCT Broadcast at dire-diretso na lang tayo na naman with Gen.G. This time around, hindi ba nila yung pace? Si Meteor na lang nag-strike straight dun sa may P-side. At na-plant pa nga ni Echo yung spike na yan. So control na naman para sa side ng Gen.G. Para sa retake daw, pantayan natin kung yung Loud makakuha na nga nila yung mga walls na kailangan nila para sa smoke. Man, with the Killjoy out of the equation here para sa side dito ng Loud, tingnan natin kung paano nila lalabanan. Good flash pick na magagawa pa nga dito ni Secret. At mukhang it's not gonna be Secret on where he could possibly be. Isang mabilisan doon, Dax. Naubos ka agad ang Loud players. Hindi pa nga sila nakapagpwesto ng maayos, and Gen.G for sure made sure that it's no longer their territory ang B. Yeah, for sure. Prime Gaming flawless nga yung round na yon. Dapat talagang palitan ni Secret yung pangalan niya eh. Nakikita mo, diba? Secret KR. Gawin na natin Secret PH. Amin na yan! Tama. Ilabas ang bandera. Diba? Hashtag Pinoy Pride. Let's go, Secret! Let's go, TS!
See? Appropriate yan sa game na to. Bagay na bagay, di ba? Actually, lahat na naman tayo pwede maglabas ng bias. Pero kay Secret nga lang. Oo. Hindi sa buong team. Kay Secret lang. Sorry, Hindi, guys. kay TS rin nga. Dalawa bias ka dyan. Si TS. Oh. Ah! Di ba? Talino ng batang Siyempre, to. kaya ako nag-common ng bata ako. Ano ka ba? Ay, sipag mo naman. Oh, it's like, hey, math. I love math. Pero ito na nga, math checks out -2, tas -1. So may advantage dito. Ang Gen.G ngayon, sinabi nga natin kanina, di ba? Pitas ang habol dito ng Gen.G bago sila maka-execute Kasi kailangan talaga nilang ng like easier path para makapasok man lang sa site. Kasi alam nila kung anong makakaya ng Gen.Z. Mga Gen.Z? Yung mga malalakas millennial. pa na Gen.Z. Ano ba yan? Mga TikTokers talaga. Mga 0.5 mga shots, gano'n. Ay, nako. Okay, Back in my day, hanggang ano lang ako, Windows 98. Naaalala ko pa yung space kaget, yung pinball. Lala ko pa dati, may mga bola pa yung mga mouse. Oh, yun. Tapos bigla mga mouse nyo pala, sorry. Mga mouse nyo. Wow! Ba't ko dinadamay sarili ko? Boomer nito. Pero ito na, boom goes the dynamite. Si Secret na naman. Nagpapakita ng lakas. Finds a kill onto less. At A-site na naman ang makukuha dito ng Gen.G. Pero hirap na kagad dito ang Loud. Umaasa kanina pa sila sa mga pitas ni Aspas. Pero wala siya sa posisyon para sa retake. Huli na kagad dito si Sadak. 4v1 situation. At basically ngayon, feel ko, mapapaback na lang dito ang Loud. Save the operator. Wala sila magagawa kundi makita yung score na tie up na ng Gen.G. Wilson na. Sir, anong magagawa? Save na naman parang kahapon lang to I haven't seen a single Pearl game na there wouldn't be at least parang 3 rounds na magsisave na lang itong mga magsisave na lang sila instead of going for the retake. Because parang the operator, parang mas ang laki talaga ng value na mabibigay nito, especially in the hands of Aspas. You know, real quick, umalis na lang siya. Ayaw niya muna magpagbigay and hopefully naman, iba naman yung pacing na mapapakita dito ng Loud. Yeah, masyado silang dumedepende dun sa impact talaga ng jet nila and nakikita natin ngayon now nahanap ng Gen.G ang mga openings na kailangan nila gamitin. It really just goes to show though na hindi naman nila kailangan umasa mismo dun sa jet para makapitas. Secret has been very strong dun sa mga entry potential. Laking bagay rin yung sa press kasi ito talaga yung magiging interaction Hindi masyadong nagigets ng tao minsan na ang laking bagay ng KO para sa pag-interrupt ng Viper at ng Harbor. Kung yung Viper na tamaan ng suppress, hindi mo ma-on yung mga utility mo. At kung yung Harbor nag-drawing nung high tide niya, pag gumagawa siya ng circle, gusto niya mag-curve, hindi maka-canceling. Dederecho siya. As in, bawal ka na mag-drawing. Kukunin niya yung lapis mo. Sabi, tama na, time's up. Tapos na ang quiz. Grabe naman yun. Siyempre, Harbor enjoyer ako. Alam ko yun. So what is it like for you to see ganitong level of competitive play and Harbor's incorporated? Do you still think that he's gonna be a great pick so far na other teams should follow? Mahirap talaga sabihin yun. Kasi ngayon, Gen.G yun nga. They have the perfect counter pick sa mga situation ngayon. At nagagamit nga nila yung utility setup na pinaka malakas para sa kanila. Hindi lang yung KO knife yung nakakatulong. Pero dahil lang sa mga peak nila with the suppression, meron silang guiding light, meron rin silang flash drive galing kay Secret. So both flash initiators, laking tulong para makapasok sila Meteor, sila King if ever, para makakontrol. And huwag natin kalimutan, double controller setup rin ang Gen.G ngayon. And parang basta-basta lang nila, alam mo yung magpa-flash pick nila, hindi na sila matatakot and yeah, you made a good pointer na counter lang talaga ang magiging game dito coming out from the side of Team Gen.G. Now, makita natin yung flash pick. Mukhang gagamitin pa nga nila. Narinig na yung mga casters Ano ba dapat gagawin natin para makakalampas dito sa side pick? Now, si Aspas mukhang nakakaramdam. Tingnan natin he's gonna be falling all the way towards the heavens and for shots, that's not exactly gonna be the best plan ever. Now, Gen.G, Meteor, pushing all the way too deep sa link at mukhang 3 na lang kaagad ang natitira dito sa side ng Loud. We still have the operator, the flash pick is gonna be there and we could actually use the smoke if we could. Meron pa ba ang Viper? Wala naman siya magagawa dito ang Loud. Operator lang ang meron sila at mukhang operator lang ang gusto nila dalhin into the next round. Back on the way na kagad si Aspas pero iba ang plano dito ni Meteor And ako, delikado to. Aspas, huwag ka dyan dumaan. Pero at least lumayo pa nga si Meteor in the first place. Less nag-iingay na lang dito. Keeping attention, pupunta to sa may site. Pero beyond that though, Gen.G
nakapasok na naman sila dun sa B. Na-clear out nila na maigi yung backhauls. Mahirap talaga kung yun yung magagamitin mo pang anchor ng B site, especially pag KO kalaban. At wala ka pang masasave dito, Loud. Gen.G silencing the voices. Pinapatahimik nila yung home crowd ngayon. Man, I couldn't handle this right now. Nawala nila yung operator. That was their only saving grace na mahawakan sana ni Aspas. But you know, parang maybe it's like their wake-up call na ngayon. Boy, tama na, gising na. Hindi na dapat tayo magdedepende sa performance ni Aspas. Tulad ng sinabi mo kanina, and everybody else, or someone else, has to step up in this situation. Lalo na nababasa na sila ng Gen.G. Ano yung mga butas at kung paano iiwasan yung star player na ang Jet. Yeah. Feel ko nga, hindi pa nga nakakapatay ulit si Aspas after siya na ma-shutdown nun eh. 4 deaths na siya. Kwanzin nga na una na nga sa scoreboard ng Loud ngayon. Pero cascade muna para doon sa disengaged Loud. At least kontrolado nila yung unang engagement dito sa mapang to. Pero Gen.G, hindi naman nila pinapilit yung sitwasyon. Back off muna, play for that mid. Kita natin, pwede nga sila mag-split papunta ng Art. Nababasa na to ng Loud though. Prepared na sila with the rifles in hand. Double peek pa nga if ever. Trailblazer ang nangunguna si Meteor. Hinahabol na lang kaya yung asong yan. Pero habang nangyayari to, Gen.G again, still playing safe. Nag-iingat sila as they slowly take control of the map. Pero ayun pa rin eh. Palagi may smoke pressure dito ang Loud. Nagsusunog lang sila ng utilities eh. Tignan mo ginagawa ng Gen.G. Nag-play sila ng micro so hard against Loud right now para to the point na wala na silang matatapon later on in this game. And you see that, Seekers, para makapag-impormasyon man lang at least, para alam nila kailan sila magro-rotate. But you know, you can't be too late, you can't be too soon in these type of situations because Gen.G might caught you off guard. Magugulat ka na lang, may iba na siya. Or magugulat ka na lang, nasa harapan mo pa yung kasama niyang iba. Grabe, sa mukha mo pa talaga. Damdam na damdam. Pero ito na, kita natin, lockdown muna. But Meteor, hanap na niya si Aspas dyan. Let's go a little bit more dito sa may link. Pero delikado na to sa side ng Gen.G. Kailangan nila makatakas as soon as possible. Yung lockdown na nasira dun sa moment's notice. At si Les na nga the defuse dyan. Flash drive into play. Peak na nga, Gravity Well para humigop. At Gen.G, kontrolado na naman yung long angle. Si Toys na lang natitira. Reckoning para malaman kung saan yung kalaban dun sa stun. Pero nakikita nyo na ngayon yung pillars dun sa kabila ng pillar mismo. It's 2v1. TS at si Ikaw pick sabay. At wala ka talaga. Lunod na lunod si Toys dyan. Ito yung sinasabi ko may kasamang iba. Dalawa pa sila. Pinagsabay kay tatlo. Pinakita sa'yo, hello, this is her. I mean, this is Toys. Ito yung bago namin. Goodbye. Ito yung pinagpalit sa'yo. Yun ang sana sabihin ko. Kaso hindi niya ka-teammate dati yung naglalaro today eh. Parang ito yung meet sayang. Dapat ano pala eh. Loud versus Sentinels eh. Mas gusto ko makita yun. Gusto ko makita yun. If mananalo ang Loud dito all the way, I'm looking forward to that matchup. Pero itong Gen.G, sinasabi nila, bawal na yun ling eh. 6-4, 6 rounds in a row ngayon ang Gen.G. At nung napansin nga nila ano yung value ngayon na dadala ni Secret at ni Echo sabay, di nahuhuli nga nila ang Loud. Kita mo, pressured nung 0 point at nung Trailblazer. Eco round na to ng Loud at sila pa ang mapapaback away na maaga. Medyo repetitive to ginagawa nila kay Aspas. Main pressure lang pinapagawa para sa kanya. And that's like the only play that I've been seeing so far coming out from their defense. And hopefully they would switch things up every now and then because Gen.G, sabi ko kanina, basang-basa and they're doing the same thing. Bait out the utilities, rotate sa kabila. Tingnan natin kung makakuha sila or sabihin natin makakapag-commit sila to any site at all because mukhang B na nga ang kanilang pipilitin ngayon. Yeah, updraft muna dito galing kay Meteor. Kumulag kay Aspas pero Toys and Kawanzin. Lumalaban pa rin gamit ng Sheres. Buti na lang andyan si TS. Na yan pa rin. Nakuha pa ng Gen.G. Let's go TS! Ang dayo nito. Okay. Parang ang mga casters kahit walang Pinoy naglalaro talaga nagbabias pa rin. Actually kaninang tahimik natin nung lamang pa ang Loud. Pero biglang nag-ingay ang katabi ko dito. Nag-4-7 lang ngayon ng Gen.G. 1-8 Pinoy. Diba? Sabi ko na sa'yo, yung lolo tatay ng lolo mo, yung Pinoy dyan. Ganun yun. Paano maging 1-8, diba? Hindi sila tunay na star player, hindi sila tunay na artista or bida sa pelikula. Okay lang, bida sila sa puso ko. Okay.
Bida ang saya. Parang Jollibee lang. Mahal masyado eh. Pero alam mo mag-Jollibee ka, tas libre. Yun yung masarap eh. Actually. Shoutout sa prod na nagbigay kanina ng Jollibee. Sarap ng burger steak. Hindi ko nakainin sa akin. Pakatapos nitong map na to, tingnan natin. Tingnan lang hindi kakainin. Oo nga. Like, syempre, pang IG, pang Instagram. Pero, yun, Gen.G. Again, kahit merong ditong uy, biglang may update. Biglang may sponsor ng Loud pala. Yung magiging next natin na naka-peak siya doon sa mid. Nahuli pa si TS. 5v4 na to. Though, saktong guiding light, saktong intel. Alam na kagad ng Loud na nandito ang Gen.G at baka nga paparotate nga sila dito. I was gonna say, papara papap, mahal ko to. It's love pala. Love ko. Alam mo, yung McDo slogan parang ikaw. Konyo. Paano naging konyo yun? Love ko to. Oo nga, no? Hindi mo alam mo sarili mo, pero alam natin si Aspas makaka-impact na dyan. Ispasana! Ito na si Echo, dumikit na lang sa kanya. Pero the damage has been done. Laking bagay yung ginawa doon ni Aspas. Ito na naman tayo, saving grace. Ang bayaning ng Loud, nag-iingay. At mapapasigaw sila sa panalo dito sa round na to. Man, what a good thing to do at the end of the round. Saktong tanim muna. Saktong tanim muna ng mga puno dahil iba ang ating ipapag-grow dito in this game because these teams have something else in mind right now. Parang, ano yan? Ganun mag-cheer. Actually, I haven't seen anyone clap. I haven't seen anyone clap during like a tournament. Paano ang classic clap? Yung ganito? Oh, never. Kasi meron ka usually hawak eh. No! Kahit tong mga cyber cafe eras dati, ng mga tournaments. Ako, nagka-clap ako pag cool yung nangyayari. Ba't ka nagka-clap? Ano gusto mo gawin ko? I don't know. Nice! Di ba ganun? So, isang example. 1, 2, 3. Nice! Dax, dito po yung fist bump. Alam mo, hindi ka ito yun eh. May sinasabi kang kakaiba. Buti na lang, may ginawa si Aspas kaya na-distract ako. Pero ikaw pa rin, di mo alam ano yung pagiging konyo mo eh. No. Hindi ka makataka sa akin. No, don't put me in the spot kasi hindi pa ako ready. Sige. Mamaya na lang din, okay? Pag ready ka na. Pag umabot tayo map 3, babalikan natin to, Sige. Okay, sige. Matinong usapan podcast. Okay, sige. Here on the VCT So, sinasabi mo, Lock pag-usapan Internet. natin yung Valorant mismo. Valorant ang pag-usapan natin. Valorant and ano pa ba yung mga hinanakit natin dito sa mundo. Wow, okay, that's straight Tagalog, You gotta give me credit for that. Parang yung mga quote. Ano ang Rizal quote mo of the day nga pala? Rizal quote natin for today is that I don't even remember. Diba? Actually, I got lucky pa nga that they passed me in Rizal eh. Oo nga, di ba tinista ka? Excuse me, sir. Yeah? You're from Ateneo as well. Hindi kaya. I'm from the Ateneo. Sorry, I'm from the inferior Ateneo. Wow, hindi ko sinabi yun. Ikaw mismo nagsabi nun. Hindi ako ganon. Pero sige na nga, back to Valorant na tayo. Kulit tinanggap mo lang! Hindi mo sinasabi, but tinanggap mo lang. Alam mo, oh my God, mo usually, taga-Ateneo talaga. Tinuro sa akin ng mama ko, take the compliment, di ba? Ganun na yun. Okay. Natapos na yun, halftime, di natin dinidiscuss yung game. So, sige nga, ikaw nga, what's your take? For me, right now, siguro like, siguro ito parang ang mahirap lang kasi is sobrang one-dimensional na ng play na ginagawa ng Loud in terms of her defensive efforts. Kasi Aspas just kept pushing A main and I don't see any other initiative na ginagawa nila in terms of applying pressure across the map. You don't see that much flanks going on, which is I get it. You're playing on defense, kaya dapat mag-aabang sa kalaban. Pero at least not condition them so much na kung saan mababasa talaga sila ng Gen.G. Which is like they already did. They accumulated points, nakakuha sila ng lamang, and Loud has to figure that out. Hindi yung same thing all over again. Same cards. And that's actually a really good point. I'm proud of you. Kasi ito yun point taken. Point taken, akin na yan. Ito kasi yun. Pag nilalab mo yung double control na yung Viper at yung Harbor, nakikita natin pang disengage. Para tipong sabi, Gen.G, huwag kayo tumagos dito kasi mag-set up kami ulit. And Gen.G, disciplined team, Korean squad. Happy sila, mag-rotate na lang.
maghanap ng ibang paraan. Bird at utility na minention mo kanina. At dahil lang dun, sila ang nakastring along nung wala pang ibang ginagawa yung Loud. Hindi tayo nakakita ng flank pressure. Hindi tayo masyadong nakita ng pag-push ng mid. At kung sino na mag-push, usually si Aspas lang talaga kasi he doesn't really have the utility para makatulong. Yung Sky lang mismo ang makakatulong sa kanya sa mga ginagawa niya. Pero ito na tayo, back into the second half. Aspas, nangunguna na naman. Siyempre, siya yung tip of the spear pero huli kagad siya. Dulled by King. Nandito lang sa may hole. Ready to go for the hole. Si Secret rin nandito. Ayun na nga yung flash. Pero tama rin. Lahat mo lang makita. At kuwita mo, si Secret na lang ang tumadtad ng bala. Tatlo para sa KO natin. Isa pa sana from afar. Tap mo na yan, tap-tap pa rin at quad pa nga sa KO natin. Parang ang laking pressure na binibigyan nila para kay Aspas ha. To create that much space, pipilitin pa siyang kumuha ng frags, which is like, doon na nga siya nadadali. Parang as much as I want to see this player like make impact frags, parang mas kailangan pa nga yung firepower niya later on, kahit natapos na yung objective na yun. Kasi, Timo, napatay lang siya nung nag-overextend towards City. Sinong kasama niya? Wala. Sino nag-trade? Wala din. Sayang tong player na to. Parang the stats are starting to make sense on why Aspas isn't exactly like top fragging for the entire team sa mga previous game niya with Loud. Because he was basically the sacrificial lamb. And that was just it. Pero hindi lang yun eh. Dahil lang ang ganda ng hold doon ng Gen.G na magkasama si King at si Secret. Big flash rin galing kay Echo. High five para sa kanya. Pero Loud force by muna dito. May mga stingers para pumalag 3v3 straight on through B site. At medyo gulat dito ang Gen.G doon sa agresibong stance na dinala ng Loud. At least though, pag iniba ng Loud yung pace ng laro, nakikita natin, nahuhuli nila yung Gen.G na hindi handa. Ayun pa nga si Toys. Naka-line up na nga, papunta sa heaven at nahuli pa nga niya si Meteor. Yung turret, nakaharang na lang. King throwing out at Snakebite. At sana mag-link up dito si TS at si King ng sama-sama. Pero Nano Swarm nakaharang na naman. There you go with the stars para lang makakuha ng cover. Nebula muna sa isa. Konting spray down here at makakapasok nga si King. Ipupush ba niya yung smoke though? Yun yung magiging tanungan natin. Les naghahanda na lang outside. Almost finds a takedown. Pero si King talaga ang tagalinis dito. And Gen.G, na-hold pa nila yun. Na-beat back nila yung force buy ng Loud at magiging delikado na ang sitwasyon ngayon ng Loud. Ikaw man naman na walang makita. Tinabunan lahat ng smoke. Ako hindi... Ang hirap for you as like a Halls player to even risk your life para makapagkuha lang ng frags. And, tinan mo, sobrang tight spot na naibigay nila para sa sarili nila. And it's just easy pickings given how isolated the fights already are. Parang, gusto nila ng one-on-one usapan session eh. Pag-usapan nila ng mabuti and let's just say parang mas may point pa nga itong ginagawa ng Gen.G ngayon compared to how Loud is very scattered sa ginagawa nila ngayon. Yeah, it was... At least ang ganda yung hold ng Gen.G pero ito yung magiging alanganin sa kanila. Kasi hindi gaanong kalaki yung investment ng Loud. Plus the fact na nakakuha silang kills, nakakuha silang spike plant back-to-back. Meron silang rifles pa rin coming into the round. Hindi lang gaano yung ka-armor. At na lang, gulat na lang si Echo. May Vandal pa lang hawak-hawak dito si Aspas. Heal pa nga galing sa regrowth. Loud right now. Play for mid. At try to make this buy round work as TS. Nagsasama na rin. Kasama dito si King. Mag-push ng A-main. Sakto lang call ng Loud. Di natin nakita masyado yung pag-mid-take galing sa either team. Ngayon, Loud ginagamit nila para makapunta ng B-side. And they could basically go anywhere at this point. Now that they have full control dito sa billing, mukhang may mga problemado tayo dito na KO. Side by side here with the Jet at mukhang si Les dito. Makakuha ng patay kay Meteor King KR with a quick on-trade as well. Tingnan natin kung makakatawid ba talaga sila ng maayos. Given that the KO is playing in for heaven. Nako, it is only gonna be the wall here that's keeping them alive. Open flat dito na ginagawa natin sa kuya ni Tuis. Si Kuya Tuis. And let's see where this team can take themselves from here. Ano mo alam kuya siya? Kuya? Baka siya yung bunso. Pero ayun na nga, binaibi na lang sana si Aspas. Secret. Mga kapitas nga ng isa. Pero Loud pa rin. Ganda ng angulo. Ganda ng plant. At syempre, may rifle sila para sa pag-hold na to. 3v2 situation. Pero King! Ito na naman siya! Isa pa sana. Pero si Sada ka magde-deny sa kanya yan. Secret, tapan muna ng kutsilyo dito. Pero wala pa rin. Ginutsara na lang ni Sadak sa kabila. 6-9. Nicely done ng Loud. Nicely done indeed. At mukhang makikita natin dito, Dax, at Loud is parang medyo
medyo mas nagkakaroon na ng confidence ang ibang teammates nila. Because you see a lot of like frags coming in and as expected talaga natin from these Jet players. But they're doing they're doing so well so far naman. Ganda ng post plant sa ginagawa nila. Look at that. Sadak, 3K. Napatayo pa siya. Oo. Napatayo. Nakita mo yan yun, din! Dam. Yan ang sana all. Uy! May kaduo. Kaduo. Kahit manood lang ng tournament. Kung may Valorant Premium, yan yung Valorant Premium date. No, that's Valorant Pro Max. Pro Max. Yan. Okay yun na. Tier 3. Yeah, tier 3 subs. Grabe talaga. Ang favorite e-dating simulator natin. Ito Kung hindi Discord, Valorant. Valorant #1. Wag natin kalimutan. Pero syempre, Gen.G ngayon, lalaban na sila gamit ng mga rifles. Good start to para sa Loud. Huli kagad si TS. So mas konti pa ang pag-hold dito ng Gen.G, especially na nag-ace tight na ang Loud ngayon. Cascade para dun sa pagtulak nila. Meteor, ma-fend off naman. Secret na siya. Pero yan na nga si Kwanzin. Huli na yung namesake na yun. Patay si Secret. There we go with the lockdown also. Loud gumagawa na talagang space. Pero si King nag-iingay na dyan. Dalawa para sa kanya. Tayo dito sa Meteor pero wala. Mapapatumba na lang ni Sadak. 3v2 situation. At yung snake fight pa nga hindi makakatulong dito sa side ng Gen.G. Konti-konti siyang lumalapit. Sadak though. Nice angle. Trying to find the pick. Papunta ng Link. All across na. Loud though. Scatter as much as possible. Kung saan kailangan nila bantayan yung spike, saan kailangan nila bantayan yung flank, handa sila dito, Ling eh. Handa talaga para sa kung anong posibleng maging ganap dito. Because you have to be ready for everything. Especially when you're at that point talaga that Gen.G couldn't be more prepared than anything less than a push dito na galing in from Loud. Now, if you talk about that round alone, parang medyo okay itong ginagawa nila ngayon ha. Parang they're not really extending to the point na they wouldn't let anyone go in without the trades. Parang mas may sense na ngayon yung mga pushes nila. And kitang-kita mo naman on, basically, ang attacking side has been parang quite victorious in taking out their duels or let alone maintaining that objective without being taken away. Nakita natin daw, laking impact yung first frag dito sa side ng Loud. Kasi na-assess nila kung saan sila pwede pumunta. Papatay nga nila yung Astra. Sige, pwede tayo mag-A. Kung mapatay nga natin yung Viper, pwede tayo mag-B. Pero ngayon, kita natin TS and Echo. Nice try na lang. Meteor though, ang tunay na raid boss ngayon. Pero nakagat ng aso, hindi nagpa-anti-rabies. At si Aspas na nga, ang Askal nating ready tumahol at lumaban. King na lang natitira dito. Here comes Loud yet again. Strafe sa air. Wala talagang papalag at tatama. Si Kwanzin. Kwan makakapatay dyan. One and only. Oh! Yes. Okay yun na. Okay talaga yun. Lalo na pag when you're not the only Kwan na nagpupush. Ano ba meaning ng Kwan ulit? I don't know. Di ba he speak the language? What language? I don't know, honestly. Hindi ko na-try tanungin kung Bisaya ba yun or something. Kwan! Ano siya? It's like parang... Hindi man lang na-gets. Oo. Oo nga. Para sa'yo yun eh. Oh. Para dapat sa'yo yun. Naka-cater yun para sa'yo. Man. Miss Davao. What if like I wasn't like ready for it, no? Hindi mo na-expect? Hindi ko talaga na-expect na mapunta pala sa akin. Yung mga nangyari bigla eh, di ba? Wag kang ganyan. Kinilig ako bigla. Nandyan ka na naman. Saan mo natutunan yun? Which one? Yung nandyan ka na naman. Di ko maiwasan. Tuwingin sa iyong liwanag. Uy, mahulog yung table! Mahal-mahal ng mga ating ating staff. mga ating staffs dito. Uwi ako ng isang bundle dito. Gusto ko uwi yung box, honestly. Ang ganda. Box? Ganda, no? Ang ganda nung crate. Mabuksan kaya to? Hindi. Pintura lang yan eh. O, diba? Rinig pa sa mic. Ouch. Try ko rin. Wag mo. Ay, masakit din pala. Pero mas masakit na sa Gen.G ha. Nakakahabol na ngayon ang Loud. Iba ang magiging sagot nila dito ngayon, Ling. Operator pa nga ang hawak Meteor. May Blade Storm pa for backup. Pero wala na. Walang kailangan na boy backup dito, Les. Anyari sa'yo? Boy backup, boy bakal. Ito yun eh. Les? Ales. Ales! Okay, I get it! Alis, tabi, mainit na
daw sabi dito ng Loud, mukhang magsasagasa sila ng mga kalaban dito. On A side, Dax Boy, nabuhay talaga tayo dito at mukhang patay na patay ang gusto natin makita. We want the desperation pushes coming in from Gen.G. Unfortunately, hindi mo nila gagawin yun. Let's wait for this 5-man retake with given all the utilities available to their disposal. Kaya nga, Nalkaman muna ang magiging pangpalag para lang at least masuppress kung sino mag-close hold. Pero Aspas, sinapdown niya muna si Secret. Lahud sa sahig. Konting reset dyan. Sana sa side ng Gen.G. Pero laking oras na bibili to ng Loud. They're buying time. They're going for the stall. Pero ito na nga si Echo. Makakapatay nga kay Aspas. Secret now with the take na Gen.G. Okay yung retake ngayon. Kailangan nila cover daw si Secret. At yung Secret sana ang paraan para makahanap dito si Kwanzin. Dalawa para sa kanya. Tatlo na nga para kay Kwanzin. At si Toys ang tagaw tapos ng round na to. 3 and 2. That makes 5 and that makes it 9 to 9. I couldn't keep up with the maths. Labay si Pao, 99. Oh! Okay. Gets mo na? Oh, ngayon ko lang na-gets. Saan siya kumukuha ng numbers? Parang napaisip ako, was it 3 frags ang nakuha ni Kwanzin? Oh, he did. Oo, tapos dalawa kay Boss Toys. Galing mo naman. Oo. Nabilang ko yun. Ito yung katas ng kumon eh. Oo, ano ba? Nag-feel psych ka din ba? No. Oo, actually. Oh! What? Masarap ang libreng quiz. You grinding in life, bro? Di kaya! No high school, sipag. Not at all. Please do not ask me. Ano pinagkagawa ka sa high school? ang favorite words ko ay cutting and class. Oh. Pero sa mga audience, huwag niyo tularan si Dax. Oh, guys. Please lang. Hindi ako example. Tita mo, nag-end up ako maging caster. I mean, like, you're living the dream, bro. Oy. Are you telling me that I have to cut class just to give me a caster? Di tayo bad influence dito. Pero, stay in school, sabi nga ni Direk. Stay in school. Makinig kayo, guys, sa back-end natin. Pero syempre, Gen.G, may palag pa rin. Kita natin, huli muna nila Aspas dito sa eco run natin. But then again, mapapatay si Meteor in response. Low play muna sa Loud. Ayaw nila mag-overextend. Kasi baka naman, nakapwesto nga dito ang Gen.G. And that's the case. 3 ang nakastack dito sa B-site. Ayun na nga yung 0 point. Itatapon mo ni Secret para sa Intel. Huli niya lahat. 4 to. So pwede na mag-stack up dito ang Gen.G. Pwede rin sila mag-Viper Spit para lang mapilitan mag-rotate ngayon ng Loud. At kita natin talaga, dahil lang sa isang ultimate, lipat ni dito ang Loud ngayon. Habulin talaga nila dapat yung oras, ano? Sure, they already have enough time. But kitang-kita mo naman tong pwesto ngayon ng Gen.G. They are quite solid with the decision na magsistay muna. Hayaan natin ang Viper for a while. Posible pa nga sila mag-fake back. But look at this. 10 seconds remaining. Not really a lot more that Loud could definitely cover. But it's still enough for them to do the spike plant. Now, Viper Spit na naman dito para sa counter nila at mukhang dito na naman natin makita the legendary pulse plant dito coming in from Loud. Yeah, napaggastos pa ng utility ang Loud, but in the end, ang ganda ng pwesto ng Loud ngayon, dapat sa kanila tong round na to at case in point, Secret mamamatay na nga. Natitira lang si King na napulot yung baril kanina na iwan ni Aspas. Pero by this point, okay na yun si Gen.G eh. Nag-trade sila ng Viper Spit para lang sa Viper Spit ng kabila. At isang kutsilyo lang ang kinailangan nila para mapagawa to as well. Nahanap nila si King dun sa dulo and Loud will take the lead pero hindi kasing I'd say advantageous compared kung sana nilang nakapush sila na B-side eh. Which is like, para sa akin like, Gen.G was baited na gagamitin yung Viper Spit, which could have been something na magagamit pa nga nila posible for the rounds to come, which is like, it's already a good take for me, or rather, it's already a good take for Loud already that they're able to take away one ultimate na that Gen.G could not use for their defensive efforts anymore. And imagine that they are forced for that ability kahit nung eco nila, which is like already considered magastos. Parang it's worse than like losing a gun at this point. At least pareho silang napa-invest pero ngayon investment ng Gen.G, walang nakuha. 2 kaagad. Pitas doon sa may A-main, Sadak. Handang-handa para sa pag-agresibo dito ng Gen.G at faking off. Ito naman si Echo, masyadong late to the party. Dito si Secret, Kwanzin. At gulat na lang si Les. Sana kala niya, uy, itong B-side, pwede tayo pumunta dito. Pero lang 1v1 ng 2 Viper. Ito ang tunay na kagat ni Les. And ito mga naging flawless from Prime Draymane pa nga sa dulo. Napakaganda. Napakalinis ng mga ginagawa ngayon ng Loud. They are like
fully utilizing this map control that they already have. And parang makikita mo talaga how individually they're able to take everything, take matters into their own hands, making all the right individual decision-making. Tulad ng ginagawa nun sa replay ni Sadak in like canceling out yung mga pushes na ginagawa ng Gen.G on A main. At nakuha pa ng Loud yung lead ngayon. 6 na rounds, tuloy-tuloy na ang Loud. Kita natin yung momentum mo. Kitang-kita yung crowd, nakatayo na. Hype na hype dahil nanalo ang bias nila. Pero syempre, saan ba tayo ngayon, Ling? We're in São Paulo, Quezon City. Oo, totoo. Pero nasa Brazil rin tayo ngayon, di ba? Tama. Sabi nga ni paring Vin, this is Brazil. Huwag natin kalimutan yung wise words na yun. Kilala mo ba si paring Vin? Vin? Sinong Vin? Vin Diesel. You are digging a very good memory in my brain. Core But, memory na to ni Ling soon. Pero sayang talaga si Secret. Less. Makakuha nga nisa. Nice trade daw galing kay TS. Nag-place ng mid dito ang Gen.G. At ngayon mapapa-seekers na nga si Echo na rin. Naghahanap sila ng mga targets ngayon. Alam na alam nila A-side. Pero Aspas! Kinatay na lang si paring King. Wala siya magagawa dun sa pit mismo. 3v3. Sumagot na rin ang Seekers. Dito ang Loud. At ayun na nga si Sadak at si Kwanzin. Pero Echo makes the trade happen. 2v2 na to. Operator, hawak-hawak ni Aspas. Si Meteor naka-Marshal naman. Pagalingan ng scope dito sa dalawang jet natin. Plant muna nga dyan. Pero ito na. Tatama sana. Pero mas malakas naging operator dyan. All left to Echo in a 1v2 situation. Naghanap na siya paraan panahon. Mara ka malapit. Pero ang ganda ng positioning ng turret. Magpakita lang siya dito sa flower. Naku, sasayaw ang bulaklak. Buba ka. At mawawala ka na sa harapan ni Sadak. It's map point for Loud. Match point na kaagad. Nakita mo naman talaga si Aspas. Kapag nakahawak na ng op, huwag mo nang tangkain mag-pick eh. Medyo delikado to in every angle that there is inside this game. Aspas just knows where you are. You better not run, you better not hide, or you better not peek at all. Huwag ka na magparamdam sa mapa. Huwag mo na ipakita yung mukha mo sa akin dahil hindi ko gusto yun makikita. And galit din mga kuya natin dito sa Loud. Let's see if Gen.G could tame down the beast ngayon na si Aspas na nagising muli para sa larong to dito sa Pearl. Gising nga si Aspas, pero nagising rin yung buong Loud squad ngayon. Sadak, nag-step up ng todo-todo dito sa second half. At ito na nga, reckoning para lang makakuha ng space. Kita niya do, konting distraction galing kay Meteor. Nakapwesto na si Echo para makuha nga ang isa. TS also ready here. Gen.G, may advantage nga, pero may cove naman na pwede taguan Loud. Mapipilitan ang Gen.G ngayon, lumusob. At sa kamay na ni Kwanzin ang buhay niya. Scope in, Sadak nakapitas mga gamit ng operator. At 2v2 na to, back away. Muna, may lockdown. Habang nangyayari to, Ling, saktong timing lang para kay Les. Nakikita ba to ni King? Handa ba siya? Hindi. Huli kagad si Les dyan. Mapapaikot dito si Sadak all the way to that B-site. Say let's do more and rotate a little bit faster dito para kay Sadak. Dahil wala na siyang utilities na magagamit. It's, online internet threat. Crush that out. Of course, no period, no erase dito sa ginagawa niya ngayon. Tingnan natin kung kaya niya makapag clutch dito para against side of Team Gen.G. It's 1v2 Dax. May operator shot. Anong kaya niyang gagawin? Can he pull up a quick Aspas play dito real quick? Or will he do, well, a Sadak play? Ano meaning nun? I don't know. Bisa sabi ka bang Sadak, pero tama naman, mahirap to. Operator ang hawak kayo ni Sadak. He needs to make these shots count, pero hindi. Hindi na tama bala, pero yung shorty na lang. Nakapulot pa nga ng rifle through the smoke. Bam na lang! Nahanap pa niya yun! Ano yun, Loud? Ano yun, Sadak? At kitang-kita, hype na hype yung crowd dahil doon. What a shot and what a way to win! Sabi mo nga, di ba? Sadak moment. Ayun na! Sadak play talaga. Kala ko ba naman mag-operator all the way pero gustong freestyle bigla sa halls. Nagpalit ng baril, nag-spray down para sa wala. Pero tumama pa rin, yun ang importante. What a beautiful clutch. Is that a Red Bull clutch nga? Or I'm not even sure. That deserves the Red Bull clutch. Look at that. Oh, freestyle, nag-shorty, lumabas. Oh, nag-spray sa wala, down to 31, nakakapagkuha pa nga. Ng mabuting play. Oh. What a play! Sabi niya, okay, mintis yung operator, no problem. Shorty na lang ang kailangan. And from that point on,
hanap pa nga ng rifle. Cloudburst sana ang pag-equalize parang nasa swing pero nahabol niya, na-spray down niya. Nung nalaman niya, nandun na yung kalaban. Grabe talaga yung Loud. Unbelievable moments para sa nilang panalo after their long break. Pero syempre guys, tayo naman tatapon natin sa highlights at dun sa panel, they'll break it down very shortly. This music is something else. Yan na guys, nagbabalik tayo dito sa ating host area, host desk, host chairs. Imaginary desk. Desk, yes, right here. It's all imaginary. But what isn't imaginary is yung performance dito ng Loud. What a incredible, nay fantastic, nay amazing, nay just mind-boggling na clutch na pinakita ni Sadak. You know what? If the operator don't got it, you gotta go for the shorty because size does not matter. I know. Okay, anyway, 9-13 yung naging score natin dito as we can see on the map stats that we have on our screens. Ang galing ng ginawa nila dito, Asoray. But I do have some notes here kasi tuwang-tuwa ako sa kung paano nag-end up to. Alam mo, akala ko Gen.G win to. Akala ko talaga kasi nagsimula tong Gen.G super strong and even in the second half, talagang maganda yung stride nila pero nagkaroon tayo ng timeout dito kung saan nagkaroon ng eureka moment etong Loud. Sabi nila, eto na, sulitin natin ng mas maganda, mas gandahan natin yung timing ng mga utilities natin. Kasi nung una, etong Gen.G nung nag-a-attack sila, binibait talaga nila yung utility nila. They took their sweet time at kung makikita mo dun sa scoreboard natin kanina, most of the fights na nangyari, it wasn't like plants or diffuses. It was just pure gunfight. That's true. It also made me fear din dito para sa Loud kasi di ba nga nawala yung kanilang champion winning coach and everything. May nangyari ba sa nila dito? But at least for the first game mukhang na, hindi naman felt masyado kasi nga nagkaroon nga sila ng eureka moment. They got that comeback and I was counting Laika na Gen.G was able to amount to... Sorry, akala ko you were counting sheep. Grabe naman ito. Hindi guys, I was counting and 9 rounds na nakuha ng Gen.G, diba? Pero Loud was able to hit 8 straight rounds in a row. Imagine mo yun. It was a comeback in of a sense and grabe talaga yung pinakita dito. Again with Sadak and Aspas just going absolutely bonkers in this first game. Now let's look quickly dito sa ating map selection and everything. Again, you can see that glorious 13-9 with Loud playing talaga sa kanilang territory. Talagang banking off of yung crowd energy dito na nakita natin. Nagwawala yung crowd whenever they get those highlights. Totoo yung sinabi mo, let's get loud. Yan rin talaga yung nangyari dito sa matchup na to. Naging loud game pa nga to in the end. And ito nung una akala natin parang sobrang reliant nila dito kay Aspas to make an opening pick. Laging andyan yung operator natin. Pero yun pala si Sadak din. Pag nilabas niya yung operator, kabahan na talaga tong kalaban nila. Pero yun yung isa sa mga pointers natin dito na yung umpisa nga, yung utility shuffle nila parang sayang eh. Ang ganda sana may harbor sila pero parang hindi nila nasusulit. Especially nung una na nag-a-attack sila, hindi siya nakakakuha ng much value kasi when they do put the utilities out there, parang hindi sila nagko-commit. So sayang lang eh, hindi sulit. They kind of did sa simula when I was able to see yung first 4 rounds dito ng Loud, diba? I mean, you did see that they were kind of jetting near their own utilities then. Pero I think Gen.G got nasanay na maaga dito yung Gen.G and were able to kind of stuff it out. They were playing a lot more, as you mentioned nga, they were baiting their utilities kasi alam nila na once na nawala yung smokes dito ng Loud, when you have that harbor, you have that Viper, there is a window of opportunity kung kailan ka makakapagpasok into the sites. And I think Gen.G was able to find that nice little balance and that's why they were able to garner so many rounds nga nung half na yon and able to strike up until 9 rounds before siyempre nakabawi nga yung Loud.
So, alam mo ako, masasabi ko na lang sa'yo, buti may nakikita pa tayo. Kasi puro usok na lang talaga yung nakita ko. Pag lumusot ka sa isang usok, meron na namang panibagong smokes. Mapa, Astra, Viper, o kaya Harbor Smoke pa yan. Basta for sure, anytime na tatry mong lumusot, may nakaharang talaga sa vision mo. True. Kaya it's so surprising na ganito pa nga yung kinalabasan. Siguro nga kaya nagtagal pa tong matchup na to dahil akala nga natin maaga tong matatapos on the side of Gen.G. Pero moving towards the next map, which is gonna be Fracture Aserai, as we established earlier on, sa tingin mo ba ready na yung Gen.G for what Loud has in store? Or aabot kaya na talaga tayo sa split map natin? I'm not sure kasi medyo it felt like Meteor was somewhat struggling na after that initial parang boom ng Gen.G dito. He only garnered up about 15 kills, and when we look at the stats sa kanya, he was losing a bunch of the fights na he was kind of put up on. If I look at it very quickly dito, yeah, he basically lost almost every single fight except for maybe siguro a little bit kay Tuiz saka kay Aspas. So that means na yung contact dito ni Meteor leaves a lot to get desired. Pero grabe yung teammate niya. Looking at Secret dito, so absolutely, or sorry, not Secret, excuse me, but si King, able to get 21 kills. He was playing so well inside of that smoke. Di ka na nga siya magka-problema dun sa pinakauna where he was about to stab, I think that was Tuiz in the back, pero able to bring it back, bring out the pistol, get the kill. So you know what? I feel like, going back to your question, Fracture, I'll say it's okay pa rin. If they have King play in that form of his and he's still on the Viper or whatever controller here is going to be bringing into Fracture, I feel like there's still a chance dito para sa Gen.G. That's interesting. Hindi ko alam kung paano kaya gagawin na itong Gen.G dito, pero so far, marami rin talagang pointers na nagustuhan ko dito sa gameplay ng Gen.G. Tulad nga sinabi ko kayo na they were very methodical in the approaches din. Makikita natin na they really played for time. Hindi sila nagmamadali. And if ever merong scenario na kailangan nilang madali, maganda yung mga retakes nila dito. Sabay-sabay sila. And I would say na very fast yung response time. Wow, parang monitor lang yung pinag-uusapan natin, di ba? Pero yun talaga yung nangyayari kanina eh. Pag merong nakitang pick off tong isa, ang bilis mag-respond. Andito na yung trade, ready to go. And syempre, towards the end, yung Loud na yung nag-activate dito sa side na to. So, alright. So, I do wonder now then, like, is it because there is that friction between the regions din dito, diba? Kasi, again, we know that there's a big style of boom pag Brazil regions, and you know how Korean regions want to play it na it's very structured, it's very methodical, gagaya na sinasabi mo. Nagkakaroon ba ng collision dito, nahihirapan ba mag-adjust ng Gen.G kasi nga this is their first outing in a international sense, and Loud, they got a lot of experience na. They've already battered, you know, all of these other regions from America to EMEA to Pacific. So alam mong mas sila, mas broader yung experience na experience sila. Siguro ang pwede rin natin pag-usapan dito yung crowd. Okay, pag-usapan natin to kasi kahit papaano may effect din to sa mentality, di ba? Imagine mo dito sa side ng Loud, nag-cheer talaga yung audience sa kanila. So syempre parang di ba? Parang back up in sa shoulders mo na, uy, ang sarap sa pakiramdam, nakaka-confidence booster. On the side of Gen.G naman, syempre hindi same yung response eh. Pero from time to time, especially if may clutches, hindi maiwasan ng crowd. Excited din talaga sila sa mga kaganapan. Everybody loves a good Valorant matchup over here. Yes, and again, we want to have that chance talaga to, what is this? May comment ka na naman. Parang ito yung alam mo yung pag nanonood ka ng sine dati, yung THX, yung parang ganyan yung diba? Or new line sine ba yun? Hindi ako makarelate, sabi nga ni Lingling, Gen.Z, ako yun. Okay, sige. Pero anyways, ito yung ating aim lab shoot around. I wonder kung skinan mo yung crosshair, anong lalabas, yung QR code, paano lalabas yung crosshair, paano siya makakuha? Actually, kung kung mag-check ka sa Twitter ng Valorant Esports na page, makikita mo yung iba't ibang crosshairs ng kada team na pinapakilala natin dito. Pero akala ko may irereklamo kada may aim lab shoot around tayo, may mga napapansin kang kakaiba. Hindi naman reklamo, pinapansin lang. Siyempre kasi kailangan observant, diba, as talents. Observant naman tayo, pero natatawa lang ako. Kaya vibes na vibes kayo ni Rere. Kung ano-anong napapansin mo talaga. Pero itong player na to, in our screens right now, kapansin-pansin talaga. Grabe yung clutch potential niya dun kanina, Suray. Ay,
Ang hirap talaga. Alam mo, pinaka nakaka-tilt pa naman yan pag ikaw yung naglalaro. Yung shorty pa yung makakapatay sa'yo. Sa lahat ng pwedeng tumama sa'yo, yun pang dalawa lang yung bala na nakasingit sa baril. Well, with that, Prime Gaming Agent Select is just about to begin. And tama ka nga naman. Pero I do also have to give how quick on his toes si Sadak, alright? Tama ka naman. You know, I will not argue. Bakit? Bakit? Babae ako. Pag babae daw lagi tama. Yan yung lagi sinasabi ni Tira, ni Bill. You know what? Kukontra ka. No. My mom is always right. You're fine. I agree. Grabe. I can only imagine kung ano yung feeling ng Loud ngayon. Bukod sa yun nga, champion sila. Oh, 1 for 1. Sabi natin, pressure is on. Pero kung ganyan ba naman yung crowd, ang sarap talaga sa pakiramdam na maglaro. Yan yung best feeling. Sabi nga natin, di ba, gusto natin magka-LAN tournament na dito kasi gusto natin yung ganitong type of energy. Kita mo naman, kahit nag-cheer sila, lahat sila, meron silang mga kanya-kanyang banner. Meron pa tayong Anya na taga-cheer. Waku, waku. Waku, waku, Loud. Pero tama ka nga naman. Riot, baka naman, kailan kami? Kailan kami? When kaya? Sana all. Sana all. Uy, grabe nga, may ano pa siya. Kawanzi. Kita mo yun? It's a customized mousepad. Grabe. Yan ang sana all din. Grabe. May sarili kang merch. Diba? Saka may sarili kang burger na pinipenta sa ninyo. The Loud speaking Burger. of Burger King, Diba? yan yung pagpakain sa atin. Ito na pala, sorry guys, ang tunay na Prime Gaming Agent Select natin dito. Again, the map is going to be Fracture. And if we're gonna be looking at the hover-overs ngayon dito, like very, very different styles of play. Wait, Sadak is gonna be picking up the raise. Okay, boom, boom, pow para sa kanya. We got the double duelist. Okay, for both teams. Yes, I owe you a soda. All right, very nice. Different duelists though too. Kasi niyon si Echo dito. That's very interesting. Pero alam mo, Asoray, at the end of the day, makikita natin yung difference in play styles na itong dalawang teams na to. And what better way to show us the story than by having our casters tell us all the way. So casters, back to you guys na. Thank you, Laika, sa aming pagka-back-to-back talaga. At nagbabalik tayo dito, mga kaibigan, sa VCT Lock-in. At naglalaban pa ang dalawang teams natin, Loud versus Gen.G. At ang Loud ang nangunguna. Siyempre, mahal na mahal nung crowd na yun. Pero dito naman, pupunta tayo ng Fracture Link. At double duelist pa ang parag. So, double duelist, double trouble. Double trouble talaga. And you talk about pangungunahan dito, Dax. It is gonna be a race because we are gonna be seeing a neon pick sa double duelist setup dito ngayon ng Gen.G. Paunahan sila ng race. Mag-race towards the site for sure. And for this time around, makikita natin yung mga players are gonna be locked in and ready for this game. Dahil game 2 na guys, lalaroin natin sa Fracture. And for sure, Gen.G, kaya nila pipilitin tong game 3? Well, we want to see a split Totoo. Gusto ko makita ng split. Gusto ko pa na isa pang oras ng casting pagkatapos nito. Pero ito yung nakikita natin sa side ng Gen.G especially. Naghahanap sila ng mga iba't ibang configurations especially para kay Echo. And nung off-season, tinatry nga nila ilabas siya on that neon na ibang lalaro ng ibang players, but siya pa rin, tinatry nila na sige, pwede mag-frontline and especially on a map like Fracture, magiging laking tulong to. But dun sa kabila naman, ito yung magiging interesting sa Loud. Double duelist na isa, si Aspas. As per usual, playing that jet. Pero si Sadak rin, nakisama na dun sa race. So it really just goes to show adjustments rin ng Loud para lang mas maging agresibo sa mapang ganito. Which is what they basically needed. If kulang talaga ang efforts ni Aspas na mag-step up for the team, it's good na may isa pang duelist na mag-carry ng burden with them. Now, we could definitely see parang a quick change of pace kasi sa Fracture talaga kailangan ng isang mabilisang pasukan sa mga sites. And of course, hindi nyo naman talaga hayaan yung mga kalaban nyo na sasagasaan kayo, diba? And you see that lineup that is quite interesting na ginagawa ngayon dito coming up from both teams. Na-mention na natin yung double duelist. But you know what's like interesting is that are we actually gonna be seeing a chamber here or not? Walang chamber na, boss. Ito yung kailangan natin pansinin ngayon sa side ng Loud. Marami nagtatanong paano nila papalitan si Sassy at si Pankada, especially on that controller role. At yung ginamit talaga nila dito, yung pagkuha ni Toys into this roster. Ang problema lang na napapaisip tuloy yung Brazilian scene especially, si Toys ay kilalang isang duelist main. So siya talaga
ang mag-a-adjust para makisama dito sa Loud. Kita natin, siya na nga sa Brimstone, si Kawanzin, doon naman sa Breach, unless, as per usual, happy to play something like the Sentinel dito sa mapang to. So, balik na tayo sa laro. Loud ang mangumpisa na naman ng ating gera dito sa map number 2. Makuha nila to, magiging happy yung crowd, magiging happy na move on sila. Pero kung mapilit na naman ng Gen.G ang map number 3, makikita na rin natin ang split dito sa tournament na to. Palagagad dito sa simula pa lang, all the way by attacker spawn. Nagpakita na kagad si Echo at si King, kasama pa nga si Secret. Laking force to though, galing sa side ng Gen.G. Maraming numbers yung nagpakita ng influence at ng impact doon sa may A side. So pwede na mag-crawl dito ang Loud patungo ng B. Pwede na. It's gonna be a go signal from them. Alam nila na wala ng isang flash nung itong Killjoy. Itong breach natin nanggagaling here from Gen.G. Now, Loud is gonna be crawling in quite silently though here on A main. Dahan-dahan muna tayo dito. Huwag tayo pa bigla na pasasalpok sa side. Dahil may neon pa. Pwede pa nga sila ma-stun. Pwede pa nga sila papalakan. Pati itong utility nanggagaling natin from the breach here could delay them from the binabalak here on towards A main. Oo nga, kawawa naman yung mga binabalak dito ngayon ng Loud. Pero at the same time, para lang sa pag-fake yan, konting presence, courtesy, galing kay Sadak, siya mamamatay after the trade per meteor, nakahuli na rin. Nandito si Aspas, yung shorty daw, laking damage, papadash on the way na nga si Aspas, sinira pa ngayon life, pero huli na lang kagad ni TS along the way. 10 seconds, paubos na ang oras dito ng Loud, kailangan nila manalo sa mga gunfights right here, right now, pero hindi pa rin lumapit na ang Gen.G, at nahuli pa nga yung Loud nandyan lang sa gitna. So pistol, mapupunta sa Gen.G ngayon. Kala ko ba naman DM match yun eh, wala lang utility yung tapon-tapon eh. Straight up eh. Straight up talaga, bakbakan, syempre. Game 2 na dito, Dax eh. Parang warm up pala yung kanina sa Gen.G. Malakas naman sila as a team, but hopefully in this second map, papalag, syempre. Target practice lang. Sakto lang yung aim lab warm up nila kanina. Yung parang yung kahon na sinasabi ni Azurize. Kahon? Naku, kasi yun yung parang logo dapat eh. Nung isang cinema. Ang ganda ng bootcamp talaga ng Gen.G, yung facility. Bootcamp? That's their mega facility. Oo. Parang may basketball court nga dun eh. That Gen.G is the same org yung nagpatay ng building yung black and white na parang may cool lights? I think so. Hindi ko sure. Pero rami naman nilang na games eh. That's the thing. Na tagal na ng org na tong Gen.G and kita talaga natin kahit sa Valorant, ready sila mag-homes of some of the best Korean talents na pwede mo makuha dito sa scene na to. Pero straight up para sa Loud, eco round nga. Si Aspas talaga kailangan bantayan at si Les. Sila ang may sheriffs ngayon at binabantayan muna nila yung flank. Pero sama-sama dito ang Gen.G sa may drop. Back away dun sa main, dun sa hole. Ang Loud ngayon. At dito natin si Meteor. Naghahanap ng konting paraan para makapush. Inintay niya muna yung fast lane dito ni Echo. At finally, blast back para maka-clear out dito sa second floor. Yung spike plant to para doon sa hole control. Yung magandang smoke talaga dito sa side ng Gen.G para lang at least to get that cover on for someone needs to play aggressive. At ayun na nga si Aspas sa huli si Echo. TS King on the board. Stinik lang yung defuse. Hindi nila matamaan. Saktong distract lang at saktong panalo dito para sa Gen.G. Dax, na-curious ako sa training facility. It's 13,000 square foot. So, yan yung sa LA, di ba? Oo. Yung sa, paano yung sa Korea? I'm not sure. They have more buildings like this? Man, this org, it's like, ang laki ng nai-invest nila. Like, not just, for sure, not just in their Valorant roster alone. Kasi 13,000 square meters is too much. Anong gagawin nila? Feeling ko kung ganun karaming space. Ba't ka impressed sa Gen.G? Magpapasponsor ka na ba sa kanila pagkatapos nito? Ayun, 7th floor high esports building sa Seoul. Kita mo, cash money talaga. And speaking of the money right now, bonus time dito para sa side ng Gen.G. Agresibo na naman doon sa may T-side. At ang Loud, palagi na lang sila kailangan mag-ingat doon sa mga pushes ng Gen.G. Dahil sa pressure na yon, sila ay napupull back, papunta sa spawn mismo and go for the rotation. Pero ito pa rin, si King. Sa lahat ng pwede niyang hawakan, classic lang against the world. Sakto daw yung fragment. Pwede pa siyang makapitas ng dalawa. Si Kawanzin at si Sadak, sobrang low na HP. Siya bro, yung magiging beacon of intel. Kita na niya, nandito na yung Loud. Hindi pa nga sila tatakbo just yet dito, Dax. Makita natin yung rotation ng gagaling here from Gen.G. Already here sa A side. Dalawang magiging low though for the side of Loud. Isang pitik lang po ang mabibitas ni TS. Naku, dalawa pa nga ang madadali sa kanya.
Dash on in, papunta sa side. Tingnan natin kung si Asmus ay makakuha pa ng isa. But classic lang katapat para sa kanya. Now, Tuis, gumagapang na naman tayo dito sa city. Tingnan natin kung makakapag-backstab ng kahit isa. He could play for his own smoke. But mukhang si Breach is gonna be backing on away. Playing for the trades. Mukhang magsama-sama. Holding hands muna tayo dito sa site. Naku po, alam natin kung saan siya nagagaling. Now, si Tuis is gonna be a really tight spot right now. Tatapunan ng Molotov. Double pick para sa isa. Tingnan natin. Uy, si Daisy ang magkakapatid ang iyong katapat, sir. Joke lang, robot counterpart pala niya yun. But yeah. Tropang robot ba yan? It's like, uy, kita kita dyan ha. Pero Gen.G, sakto medyo yung timing dun. Nawala bigla yung smoke sa harapan ni Toys at kita nila, uy, andyan na pala siya sa may spawn. Hindi na kasi lang kailangan mag-rotate with Meteor. Okay na yung pag-hold mismo ni TS at ang kanyang kasamang Breach. Pero kita mo yun, kasi dahil sa low HP na napilitan yung Loud mag-back on na may pupunta na may A-site. Laking tulong para sa Gen.G. Nanalo pa sila ng bonus. Play things like the Spectre at yung Stinger. Pag nakikita mo, puladong-palado na ang kalaban. Di madali lang yung mga spray transfer na yan. Sira daw yung knife daw, pero alam na kagad ng Gen.G na galing arcade ang marami dito sa Loud. Ito na kagad, null command para sa palag Meteor. Nag-hold lang rin ng malapitan. Blast back para lang matatumba si Sadak. Naboop pa siya. Hulog muna. Head first. Pero konting Stinger, konting damage. Sadak though makes the trade work right now. At inipit pa nga si King. Pero ito na, orbital strike! Ano ang takas nyo dito? Sadak, makakalabas, pero lang dun lang sa harapan ni Secret. Buti na lang daw si Kawanzin ang may spike ngayon at makaka-rotate pa nga ang Loud sa 3v3 na to. Man, 2 ultimates na lang kanilang natapon but mukhang 1 minuto pa nga ang natitira. My gosh, Loud, a quick play para kunin sana ang site but they have basically let Gen.G waste so much utility para pipigilin lang sila sa objective nila. 4 pa po ang nabubuhay. Wait, 3 na lang nabubuhay. Here coming out from the side of the defending. Hindi natin kung madadali pa nga ni Secret KR itong push na ginagawa nila. They're all over the place right now. At least, pick a lane kung saan nyo gustong magko-commit. Because time is not exactly in their favor right now. And you see them at least try to create more space. Do his great effort there, but could he actually risk his own life para papatayin tong more players coming in from the defending? Hold close sana with Stinger pero ginawa naman niya para ma-open up yung B-site dito sa side ng Loud. Pero pansin natin, ay nang si TS in position dun sa may canteen. Toys though, narat-rat lang si Echo ng brut-brut gun. Kwanzin now, ready with the rolling thunder. Pinalipan dito si TS na line up sana ni Toys pero wala pa rin. Mas malakas pa yung rifle, 10 HP. Pulado na masyado si Kwanzin. Isang bala lang patay ka na. Secret TS, nagsama-sama na rin. May Vandal pa rin. Sana makatap ma dyan. At gulat na lang si Secret. Hindi niya in-expect. Nandyan yung kalaban. Oh, no. De-defuse muna. Halfway done. Isi-stick pa niya to. Mukhang hindi bibitawan. At ang timingan pa nga ni Kwanzin sa dulo. Na Red Bull clutch pa nga ng Loud yung round na yan. Napaka-energetic ng crowd for sure. After seeing that amazing hold, honestly, I was clenching onto my seat kung i-hold mo niya, which is he actually did. But you know, it's hard when may kalaban pa nga nabubuhay dito. You can't be too sure on what the outcome of your decisions may be. And si Kwanzin dito namumulis. Bawal po umihi dyan sa gilid, sir. Wow. Nagtangkang pang tatapusin yung larong yon, but man. Ayun nga, tayo lahat para Kwanzin Kayang-kaya pala ng Loud para makahabol. At nakita naman natin to, nag-recover rin sila kanina sa Pearl after mag-win streak ng Gen.G ng malupit. Pero ito na naman tayo, Gen.G, double up na sa pag-agresibo. Kailangan pa mag-evacuate ng Loud. Last stand para kay Les at para kay Aspas. Left and right nakakapatay sila pero eventually mahuhulog sila doon sa numbers dito ng Gen.G. Jobs done though. Nakapunta na ng site dito ang Loud at nag-iintay na lang si Sada kung sino pa ang magpapakita sa kanya. Check your corners. Ayun na nga pinantayan na. Versus Sadak makakadalawa pa rin. Na-separate pa nga si Echo at baka yun na yung round dito, Ling. Na-hold ng Loud na maigi yung spawn at enough na yun yung mga pitas na nakuha nila para manalo. Man, ang ganda na sana ng pag-sandwich nila dun sa spawn. Oy. Sandwich, turo ni Asuray. Sandwich? Sandwich. Ano yung Tagalog ng sandwich? Oh, sandwich. Okay. Oh, back to your point. Maganda yung pag-sandwich nila. Kahit sige. Sandwich nila dun sa spawn kanina ng T-side. But you know, parang wala nang for a moment, parang akala ko wala nang magagawa ang Loud na yun. But they managed to escape. Buti na lang.
may literal na lifeline. May zipline sila para matatakasan tong mga tropa natin coming in from Gen.G at mukhang, Habulan Gaming, ano to? What a quick turnaround na nabibigay talaga ng Gen.G sa sitwasyon na yon. And Sadak as well with the impact frag just made a huge difference talaga on how they were able to shut down itong Gen.G ngayon. Na-clutch na nga niya kanina yung dulo ng Pearl, diba? Di syempre, mga clutch run niya yan para sa Loud. So, tech pause muna tayo. Tayo naghihintay na lang para okay na sana ang lahat. Pero pansin talaga natin Gen.G gusto na lang play ng agresibo. Pero sabi ng Loud, palag kami dyan. Hindi sila tatakbo, hindi sila mag-ropes out eh. They're just happy to stay and happy to win eh. Happy to stay, happy to win. Happy to serve. Saan yan? Burger King? Sa Save More. Oo! Diba? Pag lang magsasabihin yung PA, tapos biglang tigil sila. Naayos sana yung grocery mo, kinascan, tapos biglang, happy to serve. Hindi ko alam actually yung buong saying. Ang alam ko lang, ma'am, pa-Boyd. Totoo. Doon sa Jollibee. Sa Jollibee. Ay, dapat, I'm curious kung ano mga sinasabi nila on Burger King. What do they say on The Burger same King? thing. Ma'am, pa-void. Ma'am, sir. It's the same thing? Oo, diba? Parang lahat naman ng fast food pag nagkamali sa order, pa-void. Parang this is our sign na it's okay na magkamali. Oo. Kailangan lang pa-void. Pa-void kita ngayon eh. Kanina pa kayo eh. Ganun Makinig ako sa panel. Nandyan si Asray. Makinig ako dito. Nandito si Dax. Parang wala akong takas. Wala ka talagang takas. Dito lang Kanina, tayo. co-caster ko, si Rere. Oo, wala talaga. Alam mo, buti nga lang andito si Laika para sa'yo. Minsan si Laika din eh. Si Annie Glaze na lang yung saving grace ko kanina wala na nga maayos dito ko. ng broadcast eh. Nandito lang nakisama kanina sa shoutouts na HG na nandito. Pero, Thank you sa pa-donut. Thank you. Ni Grace pangalan, syempre papadala siya ng donut. Ano ka ba? It comes with the branding. Talino nun ah. Iba talaga pag buhay KOL. Sino, ikaw? Hello? Ay! Sinasabihan mo ako ng KOL? Sino ba yung big time streamer dito? Wag hello, guys. Magsabi kayo ng shoutouts to Link2X sa chat. Shoutout sa inyo lahat dyan, guys. Ma-like and share ng stream. Diba? Ito Kung gusto yun. nyo ng libreng... walang libre Sige, guys. ano masasabi mo sa fans mo, Link? Mamaya na nga dyan. Mamaya ka na. Ito, nakagad tayo. Double ultimate pa nga sa Gen.G. Para sa wala. The north side, in-expect nila, may pupunta doon at bigla na lang, nagsama-sama ang Loud, straight up through B. Aspas, nakadalawa kagad dito, Painches na nga itatapon ni Sadak para namang clear out yung arcade. Walang makakapush at all dito sa Gen.G. Yung site makakuha na kagad ng Loud. At sige nga, nag-flank si Echo, pero ang problema, paubos na yung overdrive. Actually, ubos na. Ano gagawin ng classic mo? Wala! 4v2 at naging alanganin talaga tuloy ang mukha ng Gen.G dito. At mukhang maipit na ipit talaga sila at walang mapupulot na baril dito, Dax. It's hard for you to turn things around given in this state na tinatakbo ngayon ng Gen.G. They could not even defuse the spike. Ang raming swarm grenades to even prevent them in putting out this push. At mukhang Meteor is still gonna be playing out his luck para lang man makapitas ng isa. May Molotov pa nga. Lahat na itapon na. At he's gonna be tapping more lives here para sa side ng Loud. But that's the best that we could do here coming in from Gen.G. Inflicting casualties and there's nothing else and nothing more pa. Hindi naman gaanong kalala yun para sa Gen.G pero ang laking investment nung showstopper at nung overdrive. Dire-diretso lang dun sa north side ng mapa natin. At yun yung magiging problema minsan eh. Sige, double duelist, pwede ka biglang magka-aggressive impact. Pero sa totoo lang, di mo na malam kung andyan sila. At since nag-full commit yung Gen.G sa kabilang side ng mapa, straight up lang si Aspas, walang katakot-takot. Play through B main at dire-diretso na lang para makuha yung round. Good shots naman galing kay Meteor pero hanggang doon na lang yung makukuha nila talaga. Rifles though, handa na ngayon ang Loud. May Bladestorm pa nga si Aspas kaya nag-pick up na lang siya ng Spectre. Ito na talaga tayo. The tied up scoreline. Ito na naman, contested nung kalaban. Buhay isang malaking sugal. Tulad ng mga angles na pinipilit yung kunin para kay Aspas na ngayon ay buhay na buhay pa. But for now, they might even decide to fully commit on towards any side here which is gonna be ace for the taking. Nako, kinupit ang Rolling Thunder. Nilabanan ng Showstopper but
Aspas po ay makakuha lang ng isa. Good answer back here, nagagaling para sa Gen.G. Mukhang dalawa pa lang ang kanilang napipitas at ang spike is ipaplant pa lang, sir. 1 minuto, make that 40 segundo para sa kanila dito. But Gen.G has everything right now and the Vandals at their disposal and they could definitely use to dispose more enemies. Ayun na nga, nahuli pa nga ni King si Kwanzan dyan. In the meantime though, flash muna, papunta ng Sands. Handang-handa na si Les. Alam na niya, papunta na yan. Pero konting fast lane, konting cover. Echo, gusto niya muna makuha yung trade. Pero ang ganda ng backing dito ni Les. Yung pintuan pa humarang. At wala talaga. Running into a wall. Running into Les. Wala ka na makakuha dyan, Gen.G. Man, pati yung pintuan, grabe naman. Panira ng moment. 6v5. 6v5. Grabe. Oo, bias yung pintuan. Parang, hindi. Lugi sila kasi kampi ng ay sabihin ko sana kampi ni Keyo eh. Pero parang technical error. Dito yung talaga kailangan ng tech boss. Diba si Les lang yung Killjoy? Alam mo si Killjoy, diba siya yung tech expert, siya yung hacker? Siya yung engineer. Oo, siya gumawa ng Siya gumawa ng fracture! Oh my God! Grabe! Architect pala, pumunta ng CSB eh. Ganun talaga. Pero ito na tayo na naman. Gen.G, low HP kagad si Meteor. Maging delikado na naman yung mga sitwasyon nila sa ekonomiya natin. Half buy para sa Gen.G. Marshall, sige, may Bulldog, may Stinger. Pero sa totoo lang, magiging mahirap yung laban kung dire-diretsohin lang to ng Loud. Underpass muna tayo dito dun sa may tulay sa ilalim. Pasok si Aspas. Ni-expect lang ng Loud na mag-push dito ang Gen.G. Pero at the same time, na-expect na. Na-depensa na na-expect nila yon. Hold muna doon sa mga closer angles. Marami nilang in-expect Oo, di ba? Expect na expected, di ba? Expect the expected. Bago yun Quotable quotes. Pero ito na. Quotation galing kay Aspas. Meteor, unang mahuhulog. Back away dun si King. Pakita siya ng canteen presence. Pero ang nangyari to Ling 5v4, straight up towards the site. Sige, agresibo dito. TS makakuha ng isa. Nice flash ng lineup pa para kay King. Laking impact ang isang bala. 2v2 na to. Si Echo gusto dumikit. Pero wala. Sabi nito is bawal lumapit. Loud na naman ang magwawagi dito. Ang laki ng raid boss na ginawa nila dun Naka-pistols lang sila, naka-sheriff, naka-frenzy. At alam talaga nila kung paano gagamitin yun. Medyo delix talaga na rin ginagawa ngayon sa kanila ng Gen.G na pipilitin yung mga close angle. Nag-shower pa ng mga flashes. Siyempre, itong mga smokes na ito, they could definitely play for their favor. Parang ang raming visuals na na-deny here for Loud. And doon na sila, paisa-isa ng PPS. Nagugulat na lang sila na gumapang na pala sa site lahat ng mga miyembro dito ng Gen.G. Timeout pa nga pakatapos ng lahat. Sulit yung sheriff shot Nag-line up, tumama ng ganun. Per Gen.G na-realize na nga nila na ang ganda ng mga side takes ng Loud. Akala ko meron silang mga light stick din. Ano yan, mga fireflies, diba? You would not believe your eyes. If 10 million fireflies! Pare ko yun, si Owl City. Tropa ko yun. Legit? Oo. Grabe Gusto mo ka? text ko ngayon? Ano sabihin mo? Kailan yung next song mo, pre? Because I'd like to make myself believe. The planet Earth turns slowly. Ang galing! Ang galing talaga ni Ling 2X, mga kaibigan. Huwag natin kalimutan, di ba? Like mo yung page. Like nyo talaga ang page, you guys. Ito na naman Plug tayo. Facebook.com/Valorant Esports. Diba? Totoo. Dito muna tayo ngayon. Ang home ng PH Valorant. Filipino cast at lahat. Tunay na KOL talaga ang kasama ko ditong fellow caster. Pero siyempre, laban na tayo muli. Back from the timeout. Loud. Play slow naman. At kita natin na pag ine-expect nila yung Gen.G mag-push, ayaw nila idiretso tong A halls at yung A main. Magiging delikado talaga. Flash muna galing yan kay Secret. And from that point on, Gen.G nag-iintay lang kung saan silang pwede makadaan papunta ng B-site. At naman pwede lang daanan Ang problema lang kung may gwardiya civil dito na pipigilan sila. Civil guard, diba? Oo. Grabe, nagbasa ka ng Nolly Matangere. Ano ba? Ano? Jose Rizal Major. Totoo naman, may required class tayo na ganun, di ba? Nasa core curriculum, sabi ng mga atenista. Pero ito na tayo muli, Loud. Mga ka-plant dito sa B. Gen.G, nagsama-sama na sa may spawn na naman. At habang nangyari tong smokes na to, iniintay na lang mag-set up doon sa may screens area.
High ground muna para sa raise natin. Echo nakapush na mismo dun sa site at nahuli pa nga si Sadak. So wala ng tower presence dito ang Loud. Pero ang problema, kailangan hanapin ng Gen.G. Ang Brimstone ngayon, konting tap lang. Sana mabait. Fault line, Rolling Thunder rather ang ipapalabas dito ng Loud. At si Toys makakapitas nga ning sa TS though with the orbital strike here. Ayan na nga yung shot galing kay Aspas. Tinik lang pero nawala bigla yung cover. At yung Loud pa rin ang nag-iingay at mananalo dito. Ganda ng first plan, grabe. Gen.G. Anong generation get ng mga players? Gen.G? Oo. Kung ano bang Gen Z? Anong years yun? Gen Z is 1999? Is it? Di ko alam. Kaya nga tatanong kita eh. So bakit, anong gen letter ang millennials? Wala. Millennial. Gen M? Gen M. Di ba? Oh, Gen Y? Di ba may Oh, Gen it's like X sa before? Gen Y, alphabet Gen daw. Z. Gets mo What na? are you? Oo. A boomer? Totoo, mas matanda pa sa old. Ganun talaga. Sumasakit na likod ko. Buti na lang, di na kinakarry ng Loud tong game na to. Kasi, ang ganda ng mga side takes nila, ganda ng mga executions, especially dito sa B. Pero ito na naman tayo. Kodzin. Huling niya si King pa after niya mapitas si Sadak, 4v4. At doon na naman sa spawn, magagaling dito. Ang Gen.G ngayon, secret mangunguna pa nga para sa Sands. Pero bakit lumingon? Bakit ka lumingon doon? Buti na lang na si Les pero kulang pa rin. 1v2, si Aspas na ang tagapatay ng lahat sana. Pero mapapaback on away, Meteor pwedeng pumulit ng Berlin. Guardian lang pala ang kailangan niya ngayon. Rotate muna dito si Aspas. Isa versus isa. Sorry. I mean, 1 versus 1 dito, guys. At mong si Asmas, mukhang mapilitan pa nga siya mag-switch because I don't think he's gonna be that quite confident with the operator this time around. It's not gonna be planted in for him. Naku, canting place. Naku! Ito talaga yung mga classmates mo kumakating para pumasok sa kantin. Ang paalam lang po is sa CR lang sila pupunta. Oo nga eh. Saan sila na Saan sila? Hindi na nagdala ng hall pass. Dire-diretso na lang. Gutom ako. Tara, pagbalik, meron ng pansit, meron ng kanin, meron ng... Oh, that's a very diba? Filipino. Oh, Nagpansit ka na, nagkanin ka pa. Oo, diba? Kulang na. May mango nakapatong doon sa kanin mismo eh. Sarap. Tapos condensed milk. 7:45 na. Gutom ka na ba? Check. Breaky Ano gusto time. mong breakfast? I guess yun na lang. Mango sticky rice. Pwede na yan. Oh, I know where to go right now. Tara, G, after. Oh, tara. Oo. Pag matapos na nila, makakain na tayo. So, Naka, wag mo naman. May game 3 pa. okay. Pre, may game 3 May pa. game 3 pa. Mangyayari yun. Siyempre, ano tayo? Gen.G tayo. Andyan yung mga Pinoy. Si TS at si Secret. May pride. Laban lang, guys. Laban lang. Ano Para- ba tagline ng Team Secret? It lies within? Is it? I think so. It lies within? Oo, pero nakapasok na yung Loud. Yun yung problema. Dalawa nakuha para sa isa. 4v3, lockdown na naman. At sige, pila ka lang audition para kay Toys. It's just a one-on-one in that situation. Pero lockdown nga para sa space, umiikot pa na malayo si Meteor at si Secret. At mahihirapan na naman yung Gen.G para sa retake na to. That sounded like another Korean drama. Meteor Secret. Parang prequel, sequel ng Meteor Garden. But speaking of Garden, dito muna tayo sa arcade. Maraming ganap, maraming flashes. At nandito na naman si Aspas. Kuya, kahit saan-saan ka lang nagloloiter, that's bawal ha? That's bawal. Ang likot ng kamay eh. You're like gonna get kuha fine at this rate. Galing. Ang galing. And by the way, hindi Korean ang Meteor Garden. Ano? Taiwanese. Oh, they have like the Korean Meteor Garden, alam ko. Ano ko? Voice Over Flowers? I guess so. Oh! Basta, kakanta na lang ako. Alam ko, Voice Over Flowers na abutan Sila ko. kumakanta to. Oh, baby, baby, my baby, baby. Boy, dance move mo yun. Kita mo? Ang galing eh. That's my moves. Papakitaan ko talaga yung crowd ng Loud. Isang araw. Pupunta ako ng São Paulo, Brazil. Kesa sa Pala QC. Boy, vlog ka naman, no? Oo, kita mo Ay, yan. di, boy. Stream mo na lang. Siyempre, live stream. Auto sub. 100%. Pakita nyo, nasa taas na ako ng favela. Tapos di na ako babalik, pre. Ay, pero Loud, hindi na nababalikan ngayon ng Gen.G. Tuloy-tuloy na lang ang rounds dito para sa side ng Loud. Operator pa rin hawak-hawak ni Aspas. Yet again,
Gusto nila mag-execute papunta sa B-side. At parang hindi ganong kadahanda dito ang Gen.G. Nakaposition nga si TS at si King para lang i-hold back doon sa may spawn area. Pero yung tower completely clear. Showstopper nga ang palag dito. Sadak though, letting it tamaan ng suppress. Pero at least na-shoot pa niya nga yung rocket before anything else. At kita mo, hold close para ka-loud. TS makes the trade happen at Meteor na binilikan. Return to center kay Wansin. The Blades though, hindi pa rin tatama. At yung overdrive pa nga, hinaba si Les. Toys na lang natitira dito in a 1v4. Pero ano ba pa magagawa niya? Pinabatayan yung smoke ni TS at mukhang nandyan na nga talaga ang Gen.G ngayon para bumawi. At least, nanalo dito ang Gen.G sa dulo ng first half. Hindi mo naman talaga pwede sila sabihin na hindi sila handa sa sitwasyon na yun eh. 3 ultimates na pwede nilang gagamiting Dax. Parang lahat ng tools sa pagiging Boy Scout. Pang start ng apoy, meron silang orbital strike ni Brimstone. Meron pa nga silang Molotov to even cancel out yung mga position eh. What do you call that? Electricity. Nandyan si Neon. Nagpa-flank. Naglabas ng lightning fingers super fast. And that's pretty good backup, no? Ano yun? I don't know. Where were you going with that? I don't know. Sabi ko kasi they're not ready. I'm like, what do you mean they're not ready? They have fire, they have electricity, they have the technology. So meaning nun, we have technology. Alam mo yan? Si Patrick. It's too early. Ay, nako. Gising na lang. Kita mo, iniilawan ka na nga ng loud ngayon eh. Yung loud crowd. Buti na lang walang araw dito sa loob, ano? Paglabas mo mamaya, makikita mo yung revelation. Sun is up. And we are still going. Sa dulo daw, I believe 8-4 ang magiging standing. Sabi ng prod natin dito. Iwas nga ng night recourse. Pero, ang haba ng streak ng loud. Ever since round 4 hanggang round 11, hindi nila napigilan ng Gen.G at all. Yung mga side takes ng loud, saktong timing, especially at saktong space galing kay Aspas, nakikita natin na laking epektibo talaga ni TS, na ni King, and or rather, sa side ng loud, na tuloy-tuloy na lang yung mga gagawa ni Toys, nagagawa ni Kwanzin. And syempre, the Aspas-Sada connection, getting a lot of space para sa side ng loud dito. Of course naman. And for a performance talaga like this na nakikita natin from the side of loud, man, they're just too confident. At this point, parang they fully understand para makakapag-break ng moral dito para sa Gen.G na parang ayaw na nila bumangon ng kanilang mga kalaban. Parang hindi nila binibigyan ng time to even recover. You see loud basically anywhere in the map. And tulad sinabi ko, si Aspas, ang kalat ngayon eh. Kahit saan-saan mo siya matatagpuan, he's like all over the place. He's like what do you call those like monument things monument things that you see everywhere? Gnomes? It's like Paano naging monument I don't know! Like the thing you put in your garden The garden gnome. Pero paano naging monument yun? Ano yun? Kung may Rizal monument, tapos may maliliit na gnomes katabi nun? Hindi ko gets! You see them everywhere. Paano naging... Hindi ka creep out sa mga ganun. Okay, pero hindi siya monument. What do you call them? Wala lang. Decoration, statue, pwede. Oh. Grabe naman. Ano ginawa nung gnome para mag-deserve ng monument? Ay, yun ba yung bayani nung gera para ma-retake yung Manila? Andun yung mga gnomes, yun yung distraction nakatagos na sa likod ng gnomes. No. But they're a menace though. Honestly, I haven't seen a house na walang random gnome there. And they creep me out. Parang ko sa amin, sobrang kong suburbs yun, pare. May nagtitripan na naman ako. Oo, taka na naman. Ay, nako. I think dati may movie na yun nga yung gnomes na ubuhay. Tapos, Oh yeah, have you seen that? I think so. Parang nung bata pa ako. Tagal na nun. Mas matagal pa sa tagal. mas matagal pa sa old. Mas matagal pa sa... Sa tech post na to? Oo. Oo, totoo lang. Okay nga, parang ikli lang ng mga tech post natin actually recently. May konti lang ayusin, tapos we are back in action. Pero, konti na lang. Mapapauwi na ang Gen.G. Doon sa kanilang 7-floor bootcamp all the way back in Korea. Meron naman sila sa LA eh. Mali mo, bootcamp visit. Ba't sila pupunta doon kung yung VPL nasa Korea rin? Eh, gusto nila mag-bootcamp hopping. From South America to North America. I mean, why Asia. not? Yeah. Why not? What a tour, diba? Okay. Gen.G, K-pop group world. I mean,
World tour. Gonna move over BTS. Ito na ba ang Gen.G? Actually, parang they actually look like idols nga eh. And they have actual personalities, which I like. Sige nga, explain. Hindi mo nakita yung interview kanina? Oh. Pakit sila eh. Yeah, di ba? Sabi nga ni Laika They're parang... so adorable. Hindi ka sabi ni Laika parang nagpapa-fierce sila pero mas bagay yung pakit. Yeah. Yun talaga. Mga puppies sa esports. Iba yung kagat. They hit diff, bro. Hit diff They talaga. hit diff, swear. But they're hitting the site. Ang bilis ni Echo, oh. Echo too fast. Mas mabilis pa kay Super na MJ. Pero Meteor, papalag na rin. Gen.G, nakahanap ng dalawa. TS, mukhang nakikisama pa nga siya dito. At dahil lang doon sa quick tape from the drop, na-plant pa nga na mabilisan dito ng Gen.G. So, kung may short-haired chinita with glasses na weakness, meron ding Radiant player na Korean with glasses? Ewan ko. Pero they still work, honestly. They still work and of course, still doing the job right dito para sa situation where we put themselves loud on a 1v2 Secret at Echo. Mukhang nandito na tayo muli. Mag-iingay. Since they're not gonna be loud, they are still gonna be proud with their peaks. The turret, of course, is gonna be giving information para kay Les. We have the alarm bot na hindi niya gagamitin. Fakes out the plant, of course. Nako, isang topper ruse na gagaling kay Echo. And it's already a round 1 dito para sa Gen.G. Ang ganda ng pasok talaga ni Echo. From that point on, saktong contest doon sa may main, doon sa may halls. At saktong timing lang talaga ng Gen.G na nag-rotate sila galing doon sa dish in the first place. Ang ganda na execute. At tito mo to, slide into the flash. Handa na sila nung nalaman nila, ay walang tao dito sa may site mismo. Na na-smoke out natin yung sands at yung spawn. At from that point on, ito talaga yung na-expect natin sa Gen.G. Na-expect natin sa Korean scene, saktong mga execute. Pero konting buhay naman, oy! Gising! Ito kasi, baka sa 7 floors na pinagsushootan nila tong watch party. Pali mo sa... Baka walang elevator. Oo, pagod na sila. Ayun, nahulog na lang tulo. eh. Nahulog na lang yung loud. Sabi nila, one-way trip pababa, diretso na lang. At pitas nga sila lahat. Less na lang natitira dito. Gen.G. Ang oras na sa Pilipinas, 7:55. Meaning, no, ang oras na sa Korea, 8:55. Umagang kay ganda talaga. Meteor though, gusto makahanap ng paraan. Si TS na lang ang nakahuli kay Les. At mabilisan na first 2 rounds ng second half para sa Gen.G. Man, their double duelist lineup is looking so good right now. Dax, ang bilis nila makapasok. And parang for anti-eco rounds like that, for sure Loud barely even stood a chance with just their pistols. Parang isipin mo, dalawa ka agad ng nasarapan mo and pinapapili ka na kaagad and you're not quite sure yourself and what to do in that given situation. And yes, Loud. Anong gagawin nyo ngayon with your given buys and can Gen.G fully utilize this bonus for themselves? Yeah, pero ang bilis ka sobrang executes ng Gen.G na hindi gaano kompleto yung armor dito ng Loud. Kita mo, malapitan na naman, pinipilit dito ng Echo. Si Meteor taga-trade pero ito na si Meteor na naman. Sige, mawawalan ka ng isa pero ako makakapitas para sa atin na naman. Problema daw, dito ng Gen.G, low HP na kagad ang tatlo, especially si Meteor at si King. Konting spray down, kung tinuloy lang sana ni Toys yun, baka makapitas pa nga siya ng dalawa nun. Pero play safe. Hintay muna dun sa mga katulong niya dito sa main. Reinforcements na lang. Pero si King nakmuntik na makita pagka-line up. Buti nilang binantayan yon ni Les. Advantage na to para sa side ng load. Playing it back, playing it slow. Konting util muna para i-burn. Pero para sa Gen.G, delikado na nga to. Fourth line muna yung itapon versus Toys. Huli na ni Meteor. Nag-showstopper pa nga pero umasa ka pa, boy. Sabi dyan ni Les. Secret na lang. Natitira. Pero walang ka-secret yung mga marites ng Loud. Rinig na yan. Aspas with the takedown at mukhang nicely done. Nakabawi na rin ang Loud ngayon. Mga marites talaga. Ang bilis lumapit. Nakarinig lang ng chismis ito sa site. Sabi Shout out na, sa nandun Rere. sila. May ganap doon. Tingnan mo. May masamang binabalak ngayon ng Gen.G. At ayun, Loud, ang bilis rumisponde. Para mas mabilis pa sa mga... Mas mabilis pa kay Ray, honestly. Oo. Nagulat nga ako. Nandun na sila kaagad dalawa eh. Oo, diba? Kanina nga, pagdating ko pa lang, parang may kwento kagad si Ray sa akin eh. Straight up eh. Pero tingnan mo to, tingnan mo Pengi to. naman ang tsaa. Madaya. Oo, diba? Sip the tea, spill the tea. Pero kita natin dito na pumapalag pa rin ang Loud after those first 2 rounds. Naging medyo costly ang buy round nila dito and kita mo, reinvest na naman sa pera ngayon ng Loud. Pero at the same time, Gen.G, gumamit sila ng showstopper na walang nakuha doon kay Meteor. Sayang na lang kung nabuhay pa siya ng 1 segundo.
Pwede pa sana makapitas out of that one. Stove play na lang. Gagawin ngayon ng Gen.G. Na-realize na nila na handa na ang Loud para sa mga fast take nila ngayon. And makikita mo, they're probably like more ready than before kasi they already know what to expect, especially nanggagaling sa double duelist dynamic na ginagawa dito ng Gen.G. Now, for Loud though, mukhang nag-aabang. This is gonna be a quick-on waiting game. Aside from that ace side push though, A-main, completely open. Mapagpitas pa nga ng isang mabilis na to si Sadak. Ganda ng flash pick, walang follow-up. Wala silang magagawa. And for Gen.G, parang this is where we see them just punishing Loud for their efforts. Mas maganda yung read ng Gen.G dun. Medyo maaga masyado si Sadak o medyo late si Kwanzin. Either way, naging alanganin dun para sa Loud. Nandun na kagad sa sideline sa Gen.G. Pero ito na, Kwanzin bumabawi. Napitas pa nga si King. Gulat na lang siya daw. Ang rami dito ng Gen.G na handa na pumunta ng A-site. At patuloy-tuloy na lang ang pag-date dito. The usual stuff galing kay Ikaw. May high gear, meron siyang fast lane, at syempre, natapon niya muna yung stun para mahanap kung meron man nakatago doon sa may sulok. Plant comes down, 4v3 na to, at mukhang meron pang konting flank sana sa drop, pero delikado to para sa Loud ngayon. Mukhang mahirapan talaga sila, especially na wala silang enough angles na mai-secure. Now, we still have utilities coming in from the breach. Posible pa nga sila makapag-zone out kung may malapit na pong mga kuya natin dito who are still up for the chismis. Ano bang mainit na balita nagagaling dito sa site? Loud Bo, mukhang maiingay ng mga kuya natin dito. Gising na gising. At mukhang hahanapin pa yung huling miyembro. Dalawang miyembro. Yung defuse? No way. Na-half nila to. Has enough time. Let's ask fast. No, where could possibly come from? Meteor. Ba't ka nandun, sir? Gusto lang naman nila manalo eh. Pinigilan mo pa. Bakit? Gusto rin nila manalo eh. Bawal ba yun? Well, each their own, you know. Kailangan ba mapagbigay? I mean, it's a give and take relationship diba, dapat. Oo, kasi kung puro bigay ka lang, ikaw yung may iwan. Kung ikaw yung mauubos. Oo, diba? Kung martyr ka sa relationship, ikaw yung mawawalan ng tunay. Grabe talaga. That word, like those words, parang medyo hit resonates home, with diba? me. Oh. Alam mo na. Parang narinig ko na yung galing sa'yo. Oo nga, spoken from experience rap. Pero bigla na lang si Sadak tumiretso doon. Si Meteor pa yung biktima. Pero dahil lang si Ikaw nakapitas kay Aspas, may overdrive siyang pwede gamitin. Lusob lang ng lusob. Sabi dito ni Ikaw, yun yung gusto niyang tunang mangyari. Flash daw, pero ready si Toys. Natamaan pa nga ng Stinger. Awkward volley. First thing nga, masunog ang sahig dyan. Gen.G nakakuha ng dalawa. Pero si Sadak ang makaka-trade. At 2v2 na to sa dulo. Pero ano gagawin ng judge mo, boy? Wala kang palag. Less na lang natitira. Classic pa nga ang gagamitin niya. At huli pa rin ni TS. Let's go, TS! Let's go, Gen.G! Boy na boy ka ngayon ah. Boy na boy ka ngayon ah. TS yan! Excited ka na ba sa Game 3, Dax? Excited na ako magsabi ng TS win. Dito, di ba? Hindi para sa ibang laro. Smile. Oh, sige. Para sa ibang laro, actually. Para sa ibang laro? Excited na ako sa TS versus Team Liquid. Oy, good luck! Bakit? Kayo daw magkakast eh. Ganun ba? Di ba? Ako second? Second, third? Di ko alam. Kayo na bahala. Kayo na bahala dyan. Pili ko watch party mo na ako dun sa couch. Di ko alam kaya. Ewan ko kung sino di ko alam. Di ko rin alam. Ba't mo pininto? Wala na, ayoko na. Ikaw na nga. Bakit? Ayoko na. Ayaw mo na. Oh, grabe naman. Paano ba suyuin ang isang Dax cast? Okay, step number 1. Dax? Oh. Panira eh. Ayoko na. Ba't ganun? Ano bakit ganun? Ba't bumabawi yung Gen.G? Kala ko tapos na tayo. Kala ko ba gusto ng third map? Si Asuray kasi. Di naman ako. Oh, Asuray, baka gusto mo ikaw na lang din mag-cast. Actually. Try nga natin mamaya na tayo na naman mag-host. Para maiba naman. Pas wala akong iPad eh. Kailangan pala may iPad. Kailangan may tablet, kailangan nag-drawing. Nakita mo ba may pen siya? Nagsusulat siya ng notes? Ano? Buti pa siya. Siguro kung ako may iPad doon sa panel, like, ano sinusulatin ko? Wala, mag-drawing ka lang. Alam mo na yung drawing mo, hindi natin sasabihin sa broadcast. Drawing ko? Yung mga lakad natin in the future. Totoo, puro ka drawing eh. Ano sinasabi ko sa drawing? Kayo, actually ako pala hindi ikaw talaga. Ikaw ang problem. Ikaw yung always late reply. Nickname on Messenger. Pero sige na nga. Mamaya na ang atake killing kasi yung ma-atake pa. Ang Gen.G dito. Kita natin daw. Aspas! Handa na sana sa angle pero mas mabilis talaga ang pag-shoot down ni Meteor.
Les, huli na rin. Meteor, nakadalawa na nga. Shooting star, sabi dito ni Gen.G. Shooting star na naman, galing sa IDTS. At ang bilis ng take dito ng Gen.G. Bukabang bumili yung Loud, parang hindi Sayang na ngayon Loud, I would already say na ang Gen.G humabol na kanina, pinansin mo ngayon. Hindi ko na ngayon maiiwasan. Except lang though, para kay Meteor, hindi na nga maiiwasan. Or bang mimintis tong si kuya natin na si Toys. It's a 1v4 dito, Dax. Hindi pa nga siya madedetect ng dagger at isang malupitang save na naman dito. For the side ng Loud. Nako, they could not do anything na. Sino ba nag-call ng timeout a while ago? Was it Loud? Feel ko. Bakit sila hindi mag-timeout kung tuloy-tuloy lang dito ang Gen.G? I mean, they tried to hold the momentum at least. Pero wala. Anong hold ba momentum? Tuloy-tuloy lang ang momentum ng Gen.G. Tuloy-tuloy lang. Ang galing talaga ng TS! Let's go, TS! Let's go! Tiwala. Tiwala lang talaga ako na kaya natin habulin to or kaya natin papatapusin tong larong to and TS and Secret, nako, side by side, parang double damage. Parang meant to be. Oh, actually. This is the foreshadowing nga pala, guys. Kung ano mangyayari dito sa Brazil. We saw Team Secret na dito sa, yun naman pala Naglaro na pala Team Secret, hindi mo kami sinabihan. Oo nga, gulat ang galingan pa spoilers. sana namin mag-cast. Kakadating lang nga kanina nila Jeremy, nila Dubstep. Sabi mo, touchdown Brazil. Pero hindi pa tayo tapos dito. Hindi pa tapos ang paghahabol ngayon ng Gen.G. Sure, na-tie up na ni scoreline, pero pwede ba nila makuha yung lead away galing sa Loud. Especially na meron silang gun advantage ngayon. Galing dito sa may dish, papunta ng drop. Gusto nila mag-execute patungo ng A-site. At nakita na natin paano yung counterplay nila, especially against the Halls hold at ng main hold na ginagamit dito ng Loud. Fast lane muna, pero sigde. Ayan na nga yung flash. Buti na lang may nakatago doon sa ilalim at Sadak ang ganda ng paint shots niya. Toys and get on the board. Nabasa ngayon ng Loud. Pero kaya ba ng firepower nila? Ang ganda ng suppress. Ipit dito si Aspas. Hindi maka-out immediately. At linusob na lang ni King. Gen.G yung adjustments gamit ng null command. Goodbye sa'yo. Command is here. And the round looking to go to Gen.G way. Kaya pa ba ni Les dito sa 1v3 situation na to? Yung spike nga na plant na at si King lumulusob na lang. Hindi mo matatalo si King. Pangalan pa lang alam mo na, hari ng panalo siya. Hari ng tundo, hari ng panalo, at hari... Do you know that song? Don't start. But Dax, ang naging winning condition talaga doon ng Team Loud was the Blade Storm sana. Ba't mo ginawa nila? Ganda ng pulse, ng radius na gagawa dito ng KO on fully disabling nitong positioning na ginagawa ng side ng Loud. The thought was there. It's just like, hindi sila makapag-execute properly Walang mag-initiate ng mga duels to cut everyone from Gen.G off guard with that push. And with that being said naman, Gen.G already with the lamang right now and Dax, if you look at that, Aspas already with the operator, but walang magagawa. 4,700 down the drain. And Loud has basically lost their saving grace in this round. Gastos nila. Parang walang ROI dun. From to the moon to the earth, real quick Sad naman dyan. Pero totoo naman, kanina, Loud, nag-try sila mag-adjust. Na-adjustan ng Gen.G. Na-call na nila gamit nung null command yun para makuha yung site. And ito naman tayo, Gen.G yet again. Ganda ng execute papunta dito sa A. Standard lang dyan. Tapan muna ng smokes, harangan yung mga sightlines, especially galing sa Sands. Pero ang magiging problema, ito na yung orbital strike. Secret, wala kang takas, mamamatay siya para lang ma-plant yung spike na yan. Rolling Thunder, magiging palag. Ito na rin orbital strike para sumalo. At yung showstopper ni Sadak, ang makakahuli nila. Top na lang, TS, mamamatay para dun sa Molly. Ayun na rin si Sadak, lusob na lang ng lusob. May lockdown pa nga dito ang Loud. Pero alam na nila, kailangan nila patayin lang si Echo. Jumping right click, mukhang nagland pa nga si Toys para makuha yung kill na yon. At dun sa dulo, hindi magpapatalo ang Loud. That was it. Buksan mo, papasukin ang Loud. Buksan mo, papasukin ang Loud para sa site there. Napakaganda ang retake. Ang ganda talaga ng word choice mo sa Tagalog. Bakit ba? Yung kagad naisip ko Timo, Rolling Thunder. Lumabas ng hotdog. Vandal naman. Walang katakot-takot si Sadak. Hindi na siya magkikillcho. Ngayon siya na ngayon yung race.
duelist ang kanyang lalaroin, and duel is something that he should take. That is an amazing play coming in from Loud, and Gen.G was not, well, he was not ready. Speaking of that, everybody has to be ready for the race about to begin here on V-Site. Naku, papasukin na isang mabilisan muli ng Gen.G. At ang objective ang kanilang makukuha. Yeah, straight up, lights out, and away we go. Dire-diretso na lang doon ng Gen.G. Problema ngayon ng Loud, wala silang kahit anong site presence at wala silang ultimates na mga gamit. Tinapon na nila ang lahat kanina. Pero okay naman, na 2 for 2 trade nila mismo to. Secret, backing on the way. Dito sa may sulok, gusto sana mag-rolling thunder, matamaan pa ng operator to. At si Aspas ngayon, bigla na lang, gitna, natamaan pa niyan. He can't go for the defuse, pero sakto yung molly na naman ni TS. Kanina pa to, may lineup talaga, nag-YouTube habang naglalaro. Pero 2v3, Gen.G, nag-iita na lang para saan mga crossfire. Si King makakuha na isa, fragment naman, sana para makastall. At si Toys, hinohold, pero wala ka pa rin mahahawakan dyan, boy. Gen.G with the Red Bull clutch, and absolutely well played dito na naman attacking side natin. What a clutch King na ginagawa doon ni King. Man, I did not even expect na hindi mismo mag-aasim si Aspas sa kanila kahit sobrang confident niya with getting those streaks along the way. But kita mo naman, fragment doon. Di na kailangan problemahin. May utility doon, sir. But di na kailangan ng damage yung utility eh. Headshot lang kailangan para tatapusin yung magde-defuse doon. Oh, nice. Ang saya mo ah. Nice! Buti pa siya nag-cheer. Kita mo yung buong crowd. Oh. Tahimik. Baka Loud fan. Oo nga, yung buong arena feel ko Loud. Kung may Gen.G fan dun sa arena, magugulat na lang ako. Kung more than 10% nag-cheer para sa Gen.G, kakaiba na lang talaga kung nasa Brazil ka mismo. Yung home Sino pang dumayo sila pa yung maraming fans, ano? Oo nga, kakaiba yun kung ganun. Pero kung may Pinoy dun, sila pinakamaingay, for sure. Siyempre, wala pa rin tatalo sa Pilipino. Oo, diba? Dugong Pinoy. Pinoy pride. Puso lang. At kaya nga itong Gen.G, puso lang. May TS at may secret sila. San ka pa, diba? Kaya ngayon, aftershock muna para makastall dito sa side ng Loud. Blast pack rin. Sana to try to make the entry work, pero instead, inintay nila. Mag-peek doon si Kuwansin. At mapipitas nga ni TS yan. King, getting ready again para sa pagka-agresibo dito ng Loud, pero wala silang makikita. Instead, punta na tayo dire-diretso sa may B-side. Konting flash, konting paint shots, at sakto yung smoke para lang maharangan si Les. Makaka-plant nga dito sa site na naman, pero ang ganda ng spam doon ni Les! Hindi in-expect yun ng Gen.G at all, and at least sakto yung stall muna dito galing sa Loud. Entry muna dito si Aspas to, pero sasali ni Meteor at ni Echo ang mga kalaban nila. Nice try na lang sa Loud, pero match point na ng Gen.G to. Saan nang galing si Les doon? With respect, I did not even see him, parang nakatago sa mapang to. And for sure, Gen.G, they did not expect that for sure. But nakikita mo naman dito, sa side ng Loud, binigyan na nila ang lahat. They were so desperate in canceling out the spike plant. But tingnan mo kung saan napupunta yung pagiging desperado nila. Sila lang din ang umasa sa wala. Ouch. Ang sakit naman ng words mo dyan, Ling. Pero mas masakit nga yung nakikita dito ng Loud. Pagdating sa second half, all Gen.G all the way. What a comeback galing sa squad natin from Korea. At mukhang ito na naman tayo. Aspas, asa na yung operator mo? Wala muna mo kuha dito sa simula. May timing muna ang Gen.G daw. Gusto na lang makakollect ng orbs at okay rin to eh. Ang raming orbs sa mapang ganito, Ling. So pwede sila makatry makuha yung null command if ever para makatulong sa side take. Makakatulong talaga yan. Lalo na walang mga abilities na posibleng matatapon sa kanila, Dax. It's already up to 12. 10 match point nga pala dito, guys. Para sa Gen.G, it's now or never here for the side of Loud. Now, we are gonna be facing the problem as well na wala na si Sadak na makatulong sana sa retake man lang. They have ultimates? No, they actually don't. This is looking quite deadly for them. We only have to rely on Aspas with his operator. Tingnan natin kung maaabutan pa talaga ito ng timing, but rotation ang kanilang pipilitin. Si Echo na nga nandito, all the way towards CT. Tingnan natin si Tuis. Anong magagawa mo? Kwansin, makakuha pa nga ng isa. TS gonna be out on the board. Walang smoke na magagamit. Aspas with a quick on trade para sa kanya. Good out the board. But si King, may sasagot mga sa dalawa. Fragment in para makabatas mga ng isa. Tatapunan ng flash at mukhang itatapon ko muna ito kay Dax.
Okay yun na. What a toss, pero hindi pa tayo tapos dito kasi si Aspas ready with the shot. Alam niya saan manggagaling yung spike at saan niya manggagaling yung KO. At yun pa nga, Aspas with the 3K at the very end. Loud mag-ingay, hindi pa sila patay. OT! Gusto ko yun. Wala na si Ray. Pataramdaman ko pa rin siya dito eh. Ewan ko kung bakit. Masasarap na yung tulog niya ni Ray. Biglang pag nag-ano siya, pag nag... ano ba yung snoring sa Tagalog? Pag humihilik, di ba? Humihilik. Mach 3! Overtime. 17:15. Pero ito yun eh. Kailangan natin mag-OT kung mag-get 2-0 ang Loud. Kung hindi, tayo mag-map 3. So tingnan natin. Alam ko ang gusto ng crowd natin ngayon sa Brazil. Yung OT na yan. Gusto nila makita manalo ang Loud. At dahil lang doon, tayo mapapaintay pa ng konti dito sa post na to. Gen.G, okay na sana. Pero hindi na bait yung Loud doon. Nung nakita nila yung fast lane ng Neon, sige, na-pull nga ng konti. Pero since binabantayan nila yung arcade, nakita nila yung main forces at sakto rin. Meron silang tagabantay doon sa exit ng tunnel, doon sa may main ng papunta ng B-site. And that was enough para sa kanilang positioning. Narinig nila yung footsteps and then posible alam talaga nila and they were completely aware na fake lang yung ginagawa ng Neon. Expected that the duelists are gonna be leading the parade, but you have to expect as well na may mga utilities that will go along with that to confirm na dito talaga sila magko-commit. For sure, Gen.G. Parang napakamot sila na una. Paano nangyari yun? And now, with this timeout, for sure na, uy, ganito pala nangyari. For sure, si coach nagalit pa siguro at nagagalit pa nga siguro para sa kanila because tapos na sana ang laro, Dax, at nabaliktad pa to ng team ng Loud. At kita natin ngayon sa Loud. Meron silang Blade Storm. Meron silang Showstopper at mukhang may pinaplano si Sadak dyan na judge lang ang hawak-hawak niya. Pero ang ganda ng call dito ng Gen.G. Pumunta na lang ng B-side. Pressure papunta dito kay Les pero hindi magpapatalo si Les. Si TS Red huling-huli na. 5v3 at ipit na ipit dito ang Gen.G. Kailangan nila makapitas dito pero si Kwanzin sabi niya no, bawal yan. Meteor na lang. He will almost fall there. Natamaan si Sadak at siya na lang natitira. 30 HP. Ano magagawa mo? Dito pag pula ipit ka na at pupunta pa tayo ng OT dyan. Ooh, OT! 7:15! Sabi sa panaginip dito na Ray. Naku po! 17-15. 17:15. Tapos Gen.G pa manalo. Ba't ka naman ganyan, Dax? Na-excite na ako para sa Loud, tapos biglang gumagano na, no? Mag-map 3 pa tayo nito. Na-feel ko na eh. Ito, Dax, kapag mag-map 3 pa to, ayoko mag-gustuhan. Wag dito, wag sa kasi broadcast. maririnig sa ano. Oo, maririnig broadcast eh. Huwag tayo dyan. Aalamin na. At biglang may bulong si Riri dyan for sure. Alam mo naman siya yung talagang... Plot twist, ano nanonood pala talaga si Ray sa stream. Ito yun eh. Si Ray talaga yung nagsusulat ng mga script ng mga tournament eh. Actually. Oo. Grabe, lead producer pala to si Ray. Hindi lang basta talent. Executive producer, director, lead producer, sponsor na rin. Pero diretso na tayo guys sa OT. Depensa ng Gen.G as aggressive as possible. Parang naulit lang yung next round at mukhang sabi dito ng Loud, how many times do we have to teach you this lesson? 2 for 2 trade. At saktong tago lang dito kay Aspas. Disengage to, makakapasok pa nga siya dito sa may hallway. At kailangan maghabol ng Gen.G. Iba ang plano dito ni Meteor. Gusto niya mag-play towards the trap. Pero 3v3, reset muna dyan at nag-iintay na lang ang Loud. Ba't parang sila pa yung nagmumukhang depending dito, Dax? Ano yun? Sila yung nag-aabang sa side. Sila pa yung kumakalat kung saan-saan. Ang post-plant nila nagmumukha silang defending. Tingnan natin kung paano kukunin pa nga nito mga attacking-sided natin na ang Gen.G. Pa isa-isa nagpipick at mukhang galak ko naman. Anong 15-17? Gusto ko marinig ang Loud ngayon sa audience. Sige, pwede na kayo mag-ingay. Gen.G, ano? Oh, tahimik muna kayo dyan, ha? Ba't mo ko inaaway mga bang Gen.G? Gusto mo mag-map 3 eh! Di ko alam sinong tropa ko dito eh. Personal na liling. Yung map 3, boys and girls. Gusto na po niya matulog. Ay, okay lang yan, boy. Okay lang yan. Nakadamdam talaga ng Gen.G yung pagkatalo nila doon. Pero ito talaga yung crucial eh. Na-hold ng Loud, nakataka si Aspas at narinig Isa pang niya. time out. Oo, mapapatime out ka na. Kasi kabado ka na? Hindi. Okay lang. Okay. Narinig niya kasi yung rope eh. Yun ang problema. So alam kagad ng Loud na may papunta galing sa drop. Inintay na lang doon sa may dish na pitas pa nga. At syempre, Aspas yan eh. Mukha ba mimitis yan? Hindi. Hindi. Diba?
Grabe to. Siguro ngayon, parang if they could win this out, there's a high chance talaga na, you know, magkaka-mind game sila. Gawin kaya ulit ng Loud yun. Yung pag-push sila B-main, magsasandwich na naman sa spawn. I mean, kahit ako, ino-overthink ko na yun ngayon eh. Paulit-ulit na yun kung ganun eh. Oh, but you know, parang isipin nila, baka ganito na gawin nila, no? What if Loud yun na yung only play nila ngayon? It's the only play that works. But why would you change something that already works? Why fix something that is not broken? You know what else is broken? Yung mga moral ng fans ng Gen.G daw eh. Lalo yung katabi ko dito. Sayang. Go TS. Go Secret. May sinasabi ka kanina, Ling, at ayoko na marinig yun dahil doon. Pero ito na! Echo, nag-slide lang sa harapan ni Les. Buti na lang, andyan pa rin si Meteor Power doon sa refrag. Gen.G, yet again, ito yung tried and tested. Dire-diretso na lang doon sa BB side. At may nag-iintay pa nga doon sa ilalim ng tulay. Si TS, nag-iintay lang doon kung sino kaya mag-push sa kanya. Si Kwanzin at si Sadak trying to play for that main. Pero yung magiging angle talaga na magagamit ni TS. Advantage now para sa side ng Gen.G. Pero si Toys, pwede niya ma-trade it out. Nakita na ni Toys, may tao pa nga doon sa may tower. Aspas operator, kailangan tumama to. Pero Ipit, wala siya pake. King goes down. Secret gets a frag. And it will be Aspas to end it all. Diba? Let's get loud. Let's go loud. The crowd says, vamos, kitang-kita. Tayo talaga ang lahat. At sa OT, nakita pa natin yung 2-0. Oh, hindi pa tapos ang laban! Hoy, kala ko makaubos mo sila sa Molotov. Hoy, kabato, Bente! Kabato, Bente! Natakot ka pa! Tapos na ang game! Dalawa yun! Hindi ka matatalo doon, boss, kung hindi mo bibitawan ang spike at hindi bumitaw ang Loud dun sa dulo. Nakambakan pa sila ng Gen.G dun sa second half. Pero nakuha nila yung mga crucial rounds. Nakuha nila especially yung first round ng OT. At dun pa lang, alam mo na sa Loud na. Alam mo, sasabihin ko sana, Dax. Mga boses to bigla ng isa. Natandaan ko, trabaho pala na mag-play-by-play. Okay lang yun. Okay na yun. Ewan ko, ba't ka nag-pro-project sa akin? Hindi ko gets eh. Gigil lang sa larong to. Ganda eh. Ganda ng laro eh. Okay tayo. At totoo naman, Gen.G, ang ganda ng effort nila dito. At sa totoo lang, palagi natin naman sinasabi, ano ba ang Korea? DRX and others. Yeah. So, kailangan talagang magpakita ng mga teams na ganito na they are playing in that world-class level. And sa totoo lang, nakita natin sa Gen.G, meron talaga silang palag. They have that on-slater score. They have, of course, yung si King na sobrang veterano. They have that Northeption star in their roster. At magiging maganda talaga mukhang performance nila moving forward in the Pacific region. Pero iba pa rin kung kalaban mo yung champions eh. Oh, hirap talaga yung pressure. Ang hirap talaga yung pressure na mabibigay sa for you guys as a team kasi it's starting to look like a David and Goliath show. You're looking at star players for sure, but for a roster in itself, I'm guessing that they're not that quite solid enough just yet. You see a lot of talented players coming in from the side ng Gen.G, but do you think that this is a very premature way for them rather, na lalabanan on what we call the seasoned players ngayon ng Team Loud? Man, that was a David and Goliath matchup, and for a moment there, we saw that Giants starting to fall. It's not Giants gaming the team, but we see the team of Loud starting to fall, starting to showing their moments of weakness as well. They started to look mortal right there. Kahit sabihin mo, they have the blood of the champions right now. Man, they still bleed after all. Yeah, tikit pa rin yung labanan. And kita talaga natin daw, yung sa Loud, nag-step up rin yung mga bago na lang additions. When in doubt, you already see na nakaka-fill in na naman sila sa mga nawalang roles na I'd say nabigay nila sa Sentinels dun sa off-season natin. But in the end, sila mag-move on, magiging happy ang Brazilian crowd natin. Kita mo, tayo sila lahat eh. Iniintay nila manalo. Makita nila manalo ang Loud sa kanilang home soil, sa kanilang home court advantage kasi sabi nga natin. At hindi sila nag-disappoint. This just means meron pa sila in the future, happy magiging crowd. At may rason nga bakit tayo nandito sa lock-in sa Brazil mismo, di ba? Yes, and imagine what it is like, the atmosphere, not just what the players are experiencing through right now, but the community as well. Parang, ba talaga kapag nakikita mo the team that you're favorite to win, to
actually get to greater heights. Nakita mo how they are basically parang doing something, doing the necessary changes there is for them to further progress their lineup. You see making those little tweaks. You see not just Aspa stepping up, but for everyone else. You mentioned the parang, like the new additions talaga that had really big shoes to fill, but man, they still managed to walk, even run with the rest of the pack, which is something that I completely admire. Yeah, we're gonna toss it over to the highlights. Pakita natin yung mga moments na yan at babalik na namin kayo dun sa panel. One enemy remaining. Preparação. Cara, será que não dá? Vai. Yan ang naging tema natin ngayong araw. At talaga namang pinanindigan ng Loud dito na hindi nagsimula tong mga araw na to na 2-0. Ba't naman kami magpapakabog? Pero bago pa natin simulan ang diskusyon, gusto ko munang ipakita ang aking mumunting drawing. Yan, kanina pinag-uusapan ni Ling sa ni Dax to. Ayan, pakita ko sa inyo. Kita natin. Ayan, drawing ko yung ating casters dito sa last series. Ang cute-cute yung dalawa. Pero ito na, Asuray. Let's dive right in and let's get loud. Let's get loud! Grabe talaga nga ang pinakita dito ng Loud. Honestly, hindi ko na-expect na makakabawi sila doon and we would have possibly gone sa Game 3 on split. Pero similar dun sa Game 1 on Pearl, nagkaroon ng second wind dito. I don't know where they got it, where they came from, pero the tempo changed once again. Sumabog. There was an incredible hold from si Les, yung KJ player, able to shut down Echo, able to hold on to the site and give opportunity para bumawi dito ang teammates niya to retake the site, and it again boosted us or bumped us to the first overtime dito ng ating tournament. All I can say, it's very simple, Azure. Less is more. Laging ganyan. Pero on the side of these two teams, naging isa lang naman yung tema throughout this fracture map, which is kung sino yung mas mabilis makakapag-adjust, yun yung mananalo. And it just so happens na, kasi nakita natin over and over again, every single round, may tinatry na kakaiba pareho tong rounds na to. Para tong teams na to rather. So kunyari may tinry itong Loud, next round, alam na ng Gen.G kung paano nila kukontrahin. Pag may tinry itong Gen.G, kukontrahin naman ng Loud. Pabalik-balik lang talaga yung nangyari dito. Pero in the end, nakahabol ulit tong Loud at sila pa nga ang nagtapos ito sa overtime natin. I wanted to add, and to be a bit more specific din sa sinasabi mo, diba? One thing na na-notice natin doon is Loud, napaka-confident nung fights nila early on in that second game. Nakita mo na every pick that they did, parang nare-read nila ang movements ng Gen.G. And then somewhere out of nowhere, Gen.G started to adapt. And Loud, nahirapan sila kasi the timing naman, nalaman na ng Gen.G dito. There were multiple times, I think, when we saw TS, yung Brimstone ng Gen.G pushing out onto B main, spotting out two players ng Loud, and Loud couldn't do anything and everything done. As you can see with the stats, very, very similar sa kanila. 14 first bloods, 12 first bloods naman sa Gen.G. So we was neck and neck up until the very last point na talaga dito, Laika. On the side of naman, Loud, ang condition para maka-score sila ng maigi dito was to shut down Echo. How many times na nakita natin na on point yung mga stuns niya dito? Pag binato niya, nako po, delikado talaga kasi automatic, meron tayong refrag dito sa kakampi niya. Ready na. And even though hindi ganoon kataas yung impact in terms of the KDA,
yung ano talaga yung utility sulit na sulit sa both teams naman. And ito na nga, pag-uusapan din natin, of course, etong raise ni Sadhak. Napaka-solid, Asoray. Sulit na sulit. Kanina kahit naka-judge pa siya, solid yung pag-cover ng teammate niya, di ba? Nagulat tayo nung nag-overtime na, di ba? Or bago pa mag-overtime, rather, itong si Kawanzin, saktong-sakto yung peak niya para i-cover tong si Sadhak, di ba? Yeah, and even though hindi ganun ka taas yung kills ng both of those players, we have what we call yung impact frags. You know, those are eliminations na really elevate the round for your team. And nakita nga talaga natin yung impact na pinakita dito na Kawanzin and Sadhak. You know, sometimes you just need the one. And that's what they got. They bumped it up again into the overtime, and that is what reset, I think, yung momentum dito ng Loud. And overall, of course, winning this entire series and keeping them afloat in São Paulo, Brazil. May isipin mo naman yun na matatalo ang definitive representative ng Brazil. Parang it's kind of not cool, right? Not bad or bad. It just goes to show na ito yung reason kung bakit sila ang reigning champs right now. And Gen.G, good feat talaga. Tinry nila yung best nila. Napakaganda ng run nila. Alam mo, Asoray, ito yung something na hindi rin natin mapagkakait. Either of the teams, sobrang solid ng mechanical skills nila. Lahat ng mga gunfights, hindi siya yung hindi sila nagwi-whiff eh. We barely saw any moment na nagwi-whiff talaga yung mga players, no? Laging crispy yung shots. Yeah, this is what Brazil is able to produce talaga in their own specific region of Valorant. And I am just flabbergasted dito, like kung gaano ka explosive ang kanilang walang interactions nila. Like, this is just homegrown talent talaga from Brazil, and I love how they approach again yung fights na to and how they've translated that into the international scene. Sorry, anong Tagalog ng flabbergasted? Nasindak. Hindi nga. Pwede. Hindi nga. Dax Ayun just si Dax meron tayong audience Sige, dito sa kasi studio. flabbergasted plus parang taken aback. Baka may bago na tayong sandwich moment dito. Magulat na. Ma-flabbergasted talaga tayo dito sa studio. Natama na naman ang Tagalog ni Asoray at lahat tayo. Sige. Hindi natin alam. Bago tayo mag-end ng stream, clarify muna natin. They're taking out their phones. They're searching now on the interwebs. Okay, meron tayong special guest dito. Patapos na rin naman eh. Ano yan? Sabi ng Google Translate, it's just Nabigla. Pwede na. Pwede, almost, diba? Kasi somewhat similar na rin eh. Synonyms. Dax. Hi. Sa totoo lang po, kung medyo awkward tong moment na to kasi nasa gitna ako. Kung totoosin sila po dalawa, dapat yung magkatabi. Kailangan nandyan ka. Okay. Para safe yung broadcast. Yeah, para okay. Ako yung kawawa. Matanggal yung tension. Tension. Anyways, guys, we're gonna be seeing you net for tomorrow or for the day after tomorrow. Tama ba? Pwede na. Yes, yung movie. See you after Dark Day. And we will... Pasensya na kayo. Yung mga voices kasi sa utak namin, ginagaya na lang namin. Ano oras na ba? Time check, Asoray. Time check, 8:30 a.m. Okay, maaga tayo natapos. Salamat, Loud. Umaga tayo natapos. Umaga at maaga tayo natapos. Salamat, Loud nga pala doon. Anyways, guys, we'll see you after this dark day tomorrow. Alright, for more VCT Lock in São Paulo, Brazil action. My name is Asoray. With me now is Laika and our special guest, Dax. Again, guys, see you then.
it does.